I'll be chasing with the shame. I'll be carrying until it fades, until it fades. In this blue haze with the shame. In this blue haze until it fades.
the loving, two for the vibe. Three for the feeling, four, I feel it inside. Come on. One for the loving, two for the vibe. Three for the feeling, four, I feel it inside. One for the loving, two for the vibe. Three for the feeling, four, I feel it inside. Come on. One, two, three, four. Inside, I feel it inside. Inside, I feel it inside. Inside, I feel it inside. Feel it inside. Feel it inside. Feel it inside. One for the loving, two for the vibe. Three for the feeling, four, I feel it inside. Come on. One for the loving, two for the vibe. Three for the feeling, four, I feel it inside. One for the loving, two for the vibe. Three for the feeling, four, I feel it inside. Come on. One, two, three, four.
ランチ超タイトなプシ好き好き大好き君の彼女ならば裸で馬乗り俺は紳士だけど服はポロよりバーバリ上がる数字いつの間にか100万再生超えるムービー今じゃ正規店で買えるルイビーダイヤモンドのアクセサリーだからいつも末端冷え性 I'm a candy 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 俺で埋まるあの子のカメラローありがたい彼は俺の通り君じゃわからないあの日だけなかったピッチすらもシワのファックエアフォースもシャツも鼻の周りも真っ白東京のように眠らないけどビーチとベッド新しい時代に連れてくよのキャッピン雨のように甘くないから人生は超楽しい成り上がりなしもあり君のダディよりも稼ぐマネ立ち上がり上げる価値君の家族仲間恋人も俺が好き It's a pandemic It's a pandemic Bitch I'm born 毎日まるでハロウィン It's a pandemic It's a pandemic 誰も止めれないつまりこれが pandemic
everybody, and welcome pala dito sa Valorant Masters Tokyo 2023 Filipino broadcast. At ayun, we are here on the official day 3 of the league. Ako nga pala si Rubixco, your panel host for today, and together with me on the panel is si Riku and Fluffy02. So guys, kumusta naman kayo? We're day 3 already, and ang daming nangyari, so many shockers far, and definitely a lot lined up today. Parang, ewan ko, parang alam ko na yung mangyayari mamaya. Parang nakakalungkot na isipin, di ba? Kasi, di ba, we're saying goodbye to 2 teams today. That's true. Oo nga, tas ito yung first time na may chance that one of the teams might eliminate, and I think that sets a different tone overall kumpara sa mga unang days. That's right. And I think yesterday we sent home our first team, and we also had our other first team make it to the playoffs. I believe it was EG. Oh, yeah. Yeah, congratulations to EG for being the first team to make it to the playoffs. Pero bago natin pag-usapan ng matches natin for today, mag-recap muna tayo sa mga nangyari kahapon. So, to sum up the matches that we had NRG versus Navi. So, this one was very, very fun to watch because there was so much creativity going on. Yung mga lurks ni Finesse, clutches ni Crashies, and syempre yung mga pick-offs from Victor. Yeah, it was such a super exciting series, diba? Ikaw mismo yung nagsabi, si Finesse has been a very huge factor kung bakit nanalo si NRG. Kasi parang he was just basically coming from anywhere and everywhere. So parang may mental pressure na nangyayari sa entire map kasi iisipin mo kung saan siya manggagaling. Especially since alam naman natin na willing mag-adapt yung Navi sa playstyle ng NRG, especially yung second map. But eventually, parang they lost that momentum towards the end of the series because they came out so strong on split. That's right. And, NRG really did have that balance when it comes to strategy on top of aim. And I think the way that Finesse IGLs as well is so perfect for the team. Yeah, it was so incredibly consistent. And one thing that was super exciting din kahapon was definitely yung dalawang duelists na si Ardis tsaka si Sined, 'di ba? Parang ang laki ng pressure na dinadala ni Sined kahapon, syempre replacing, 'di ba, from the core, from the FPX core, which was Ardis before. So parang it was a big duel of the two duelists, pero it was Ardis in the end that came up on top. It felt like Sined was playing a lot safer, not hindi siya yung parang signature niya na meron siyang unpredictability. He's coming off from very different places, different unpredictable angles. So parang siguro pwede siya bumawi today kasi maglalaro sila Navi today. Yeah, exactly. I think yesterday during the official interview ni Finesse, sabi din niya na yung kulang talaga or yung difference, maybe it was a joke or not, but it was Ardis that's the biggest difference from the previous roster now that Sined is stepping in. And sabi nga din ni Angel that Sined, it's a different playstyle. So if you look at yung buong team, they've all had to adjust their main roles din. That's right. And I think, to go off of your point, I think this must have been a huge confidence boost din kay Ardis because this must have been one of the matches na he was kind of dreading on the inside. Pero ayun, that weight is now off of his shoulders, and I think going on further dito sa Masters Tokyo, this is going to be, again, a huge confidence boost and high morale for him and the rest of the team. Oh yeah, especially again, ang dami nilang, they call this, it felt like they're very, very confident kasi nga, again, they were coming off from their very first debut dito sa Valorant Masters. They came off of a win. Not an easy win, pero it definitely sets a tone sa mga upcoming nilang matches. That's right. And I think it's time we move on to our second series na naganap na kahapon. It was EG versus DRX. A sad day sa mga Pacific fans because we did see DRX go down. Pero it was kind of a shocker for DRX to lose that way. EG did give them a very hard time on Fracture and Ascent. And gusto ko lang magbigay ng credit to everyone at EG, Boostio and their coach Potter, perfecting this formula against a team like DRX na has a very deep playbook. Oo, kasi especially, again, ang ganda talaga ng simula nila. Pero as we saw din kahapon, si Joe Gimo, he was incredibly consistent. Parang nung day 1, low-key, diba? Low-key siya. Pero pagdating dito sa kanyang second series performance against DRX, napaka-bombastic, napaka-explosivo. And because of his performance sa Fracture, parang narattle si DRX at parang nahirapan na sila pagkatapos nung 13-5 success nila when it came to the entire series. Parang nahirapan na si DRX mag-pick up after that. Yeah, I think so far sa buong tournament na to, yung Fracture map ng DRX versus EG, I think was the nerdiest map I've ever seen. Not just because nila ng EG yung Sova, but also the way they're able to use their ults and still be creative even is translated dun sa may Ascent map.
Exactly. Naalala ko pa yung Hunter's Fury with the Breach combo. That one was, I think they got 3 people off of that. And it just shows now how much more creative you can get with Valorant. You know, we see DRX yung team na sila talaga yung name of innovation dito sa Pacific. And seeing EG bring that you know, that America taste here is very, very exciting. So I think we did have a lot of things happen. And of course, our brackets, they started to move a lot yesterday. So if we go on to our brackets, we have sa Group A natin, NRG did beat Navi sa nakita natin kahapon, which brought them to be on the winner's bracket against T1 that we will be seeing later. And since Navi lost to NRG, they will have to play an elimination match on our lower bracket against EG, which will also be played later. And then sa ating Group B naman, based on the match yesterday, tinalo ang ni EG ang DRX with a 2-0, which made them the first team to qualify for the playoffs here in Valorant Masters Tokyo. And with DRX losing yesterday's match, may chance pa sila on our lower bracket to face whoever wins the second match later today between Attacking Soul Esports and Foot Esports. And sa dalawang teams na yon, with 1 loss under their belt, kung sino matatalo dito is out of the tournament. Nakakatakot talaga, no? Yung ganitong format. It's like, again, win 2, at least, yay, you're win. But you win. But pag talo ka ng 2 beses because of that elimination bracket, parang nakakatakot na isipin. Especially, there's only like 1 more day pagkatapos nito ng group stages. What? I mean, there's no breaks anymore, I think, for a lot of teams. I think, nung una, yung usapan natin was, do you save strats, do you keep them? But at this point, the teams that are playing today, there's no more chance if you lose. So you really have to bring out everything. That's right, pero I think, you know, the fact that we have so many teams coming in from, you know, different regions around the world. We have Americas, EMEA, Pacific, China as well. How do you guys feel na, you know, I think we're seeing a lot of very shocking outcomes today. So how do you guys feel here on day 3, moving on into the league? I think, honestly speaking, base sa first day, parang ang ganda ng showing actually ng region from China. Yung dalawang teams natin, yung Edward Gaming tsaka yung Attacking Soul Esports. They were very, kung meron akong word na i-describe sa kanila, parang sobrang, aside from bombastic, aside from explosivo, parang ang laki ng impression. Basically because of definitely yung mga duelists nila, pati na rin yung mga controllers nila, they're always stepping up. It felt like they can definitely match dito sa international stage, and they're able to match against the Pacific teams as well. So napaka-exciting to see what more pa yung pwede nilang ibuga. Yeah, it feels like the region is so reliant dun sa mga gunfights, and they really are on point when it comes to that aspect of the game. May konting kulang-kulang in terms of structure, pero I'm sure na once na nabuo nila yun, they can start keeping up with a lot of these other teams because they have the firepower naman to match. Exactly, and I think it's napaka-refreshing to kind of see, again, maybe not so much on the full fundamentals of Valorant, but again, that the power that a great aim can bring, especially yung kay Kangkang. Let's not forget that T1 just barely survived that EDG game. I think it was a very close, puro 10-13 yung mga matches nila. And seeing T1 though, we are seeing parang a newer T1. Parang we saw a lot of growth from them from VCT Pacific. And with our first series almost underway, pag-usapan na natin ang mga matchup na ito. So, magsimula nga tayo for T1. They just barely survived that EDG with a 2-1 series, again, against the jet of your nightmares, si Kangkang. Yeah, I think yung gusto ko dito kay T1 is that meron parang silang saluhan portion. It feels like, kunwari, everyone, when we look at the clips, when we look at the highlights, kumbaga, even back then sa Pacific, there was always every single member from this team. Lahat sila may moment, lahat sila may clutch plays, lahat sila may capability to, again, magsalo for whoever that needs to be salod. Yun yung gusto ko kay T1. Speaking of that, I will solo that. And I think, even though 2-1 yung score, makita din natin na medyo magkadikit yung rounds. Nag-overtime ngayon yung Pearl, and even on Fracture, it's always in that double digits because Edward Gaming is just playing so well and is able to respond to a lot of the questions that T1's trying to present. Exactly, and excited ako for their match later against Navi. Again, a team with so much firepower, but we're going to be having to focus on our first series natin. So, ang kalaban ng T1 today is NRG. And ang ganda ng pinakita nila yesterday. I think NRG is definitely a team that should not be underestimated dahil for a fact sila lang ang nakatalo kay Loud Esports during VCT Americas, and they continue to project
kept that power after they defeated Navi yesterday in another 2-1 series. Honestly, nakakatakot. I don't know if my Pacific heart can take it na dalawang beses in a row DRX kahapon tapos baka T1 today kasi they looked really, really strong kahapon eh. Ardis especially, parang he was definitely in his comfort zone. He was really in the moment. He was really in the zone. Lalong-lalo na, there are other compositions na kaya nilang gawin alongside with Victor, lalong-lalo na with their double duelist combo. Pwedeng-pwede nilang gawin yon. And it's always a worrying trend para sa akin na kaya ba maghabol ni T1 sa kanila? I mean, NRG, of course, ito yung mga teams that out of all the, I think if we use the word veteran, is probably one of, like really high up there because hindi lang sila veterans, champions na sila. They know that they're a winning formula already in place, and it's just, are they going to be able to repeat it? Exactly, and we just saw that clip from that Optic roster. That Saya player is going to be meeting the members of NRG again. But, this is really interesting because speaking of long-running history, we do have yesterday Ardis versus CNED, but we're going to be having Ardis versus Saya player now. And this is a really interesting head-to-head because these guys, they're the two operators that made such a huge difference in their very close games and just being that explosive force para sa teams nila. Yeah, lalong-lalo na yung mga moments na si Ardis is basically going for the very aggressive flank. Hindi na ini-expect ng mga ibang teams tulad ng moment na yon. And I think ang gusto ko ang biggest diferensya dito between Ardis and Saya player is that Ardis, siya yung nagdidictate. Siya yung pwedeng gumawa ng mga solo plays. Siya talagang nagdidictate kung ano pwedeng mangyari, ano pang pwede niyang gawin. Meanwhile, para i-secure yung round. Si Saya player naman, on the other hand, parang siya yung taga-adjust. Kung nakikita niya nag-operator din sa kabila, magpipick up din siya ng operator. Parang i-check ka niya. Parang i-mech check ka niya. So, I'm so excited to see this matchup pagdating dito sa series na tong dalawang Saya player tsaka si Ardis. Yeah, para sa akin din yung pinakamalaking difference is I think yung operator point na sinabi ni Riku kasi si Saya player for me, pag rifles, medyo pantay sila but I feel like the operator game is in the favor talaga for Saya player. It really changes yung pace and I think that really can stop a lot of things that the other team wants to do. Si Ardis naman always yun, when he's in command, he really pushes the limit talaga when especially he's on that duelist pero nahirapan talaga sila playing on that back foot. That's right. And I think we also saw Saya player just kind of had this explosiveness na we kind of didn't see so much in VCT Pacific, but him bringing that here and him just being so alive, we saw those adjustments he made against Kangkang. And I don't think I feel like hindi siya mahihirapan here against Ardis, who again is another crazy person on that op. Yeah, I think yun yung pinaka-difference sa kanila, di ba? Parang taga-adjust Saya player, pero si Ardis kasi siya yung parang taga-tapos to make sure that the round is actually done, is actually won on their end. Si Saya player, siya yung taga-simula. That's right. And I think we've talked enough about these two matches, these two teams, and I just think there's so much to consider, but we have to go into our match very, very soon. But before that, let's get into predictions because I think that this one is a little hard. Who wants to start? Ikaw na muna. Sige Saya. I think I really, really want to stick with Pacific, pero NRG is just too good, I think, right now. And the way that they're playing, the team that they have, and how proven now they are, is too hard to pass up for me, NRG. Oo nga. Gusto ko, my heart says, syempre, Pacific T1. Pero syempre, after kung nakikita natin on paper, syempre yung experience ni NRG as a squad, yung players nila, yung performance nila dito ngayon sa Valorant Masters, NRG. I think NRG is gonna win. Pero mahirapan sila ng konti. 2-1 naman. I think also, believe ako yung 2-1 there. Again, Yeah. because I think T1 was also just so explosive when we saw them play. But again, NRG, they're playing so good. And I don't think they're going to stop. I think they're just going to keep on getting better and better dito sa Valorant Masters Tokyo. And I have to say that T1 is just going to be that stepping stone for them to kind of show and solidify their place dito sa Valorant Masters. So I'm going to have to say NRG as well. We are in unison dito. Yeah, no, we have to keep up the point. Ano ba yung points natin? I think we're all equal. I think we're leading by one. No. Two High five, tayo. love you. No, we are all equal. Really? Ano nga yan? Whatever. Whatever, major loser. I guess that's me since you guys are leading. Tanda Whatever. na. It's fine. I mean, we still have we have how many more matches dito sa group stage? Just 5, right? And Yeah. again, unfortunately,
we're gonna be eliminating 3 more teams as the days go by. Yay. So Uh, yeah, boo, no. My bad. This is gonna be again T1 if they do lose this, or even NRG. Kung sino matalo dito, they still have one last chance, of course, because this is a double elimination. So thankfully they did win their first game on the first day 1 and day 2 ng Valorant Masters. So they will still have a chance, but again, you don't want to be that guy who has, one last chance. Of course, looking at EG, going in with that 2-0 is probably a huge confidence booster for them going into playoffs. Yeah, nakakatakot isipin, di ba? Kasi that could be also a determining factor when it comes to mental pressure, kung paano ba yan kakayanan ni. If ever naman si T1 yung magda-drop sa lower bracket after this series against NRG. So again, it's very, very important na just win. Hashtag just win. Yeah, just win. Just win. Just shoot and then just win. But aside from that, I think I will be a little sad if T1 doesn't make it out of it. I don't expect them to win this game, to be honest. But if they do, I'll be like a pleasant surprise, I think. A pleasant surprise. A pleasant surprise. Specifically. It is specific. True. Talagang, I think yung weight na to manggagaling talaga kay Saya player. Exactly. I need to win this against. Paano niya ima-match si Ardis dito? Because I feel like siya yung isa sa mga pinaka-determining factor kung bakit sila nanalo. It's just so difficult to shut him down. Parang, how do you put him on a tight leash, kumbaga? How does Saya player do it? That's the question. Does he do it as an operator? Or does he like far more orb, blade storm, and then just go ham on everyone? But that's a bit difficult kung tutuusin pagdating, kung if you're up against NRG. Parang hindi sila papayag na mangyari yun. Exactly, and I think like when Fluffy was talking about that Pacific, we want Pacific to win here, and I kind of felt this weight dito sa Chesco because we did have DRX lose yesterday, so they are gonna be. It's very shocking to see if they don't make it to playoffs because again they have one last chance, and whoever comes out of this match today, I believe. It is going to be whoever wins between Attacking Soul Esports and Foot is going to be whoever decides if DRX makes it off into the playoffs. And thinking that if T1 also doesn't make it is extra scary because we still have teams like Navi who are still around. We still have teams like Foot, Attacking Soul Esports. I think these China teams, especially with their explosive aim, are very, very scary. I mean, if there's anything that we can say about DRX for sure, they always somehow make it dun sa playoffs. So I'm sure that it might not be the road that they wanted to take, but they'll eventually get to their destination. That's right. I just hope that we can say the same for T1 here because It's gonna be so sad kung walang Pacific sa Rage. playoffs, please. In fairness, we do have Paper X waiting there. That's true. Pero syempre, we want the most representation here, syempre. But I do want to see one thing I really want to see is one of our China teams making it as well. Kaya, ASC or EDG, I think they are definitely some fan favorites here. But I think our first series is, they're just getting ready. So we're going to be throwing it to a break really quick. Pero wag kayong aalis because we will be back with series number 1, T1 versus NRG.
していくミッションいけるあと少しの辛抱理想よりもディフィコでも変わらず平の絡めるビジョンファッダヘイラあいつだと勝ってねえなだってかぐら半端ねえじゃんバスケで発明のバスデーラカンパネラ歌って踊ってる暇ねえ Yeah I'm a loser バーテンが光ってなったブーザー今日の負けが明日またクルーアース俺はビーチだつけようかブーラI'm a loser バーテンが光ってなったブーザー今日の負けが明日またクルーアース過去の俺が今の俺をフーワー夢なら最高味がしない飯もうまいよそろそろ覚えたべサマスの名前知らない方チャンスには感謝しかねえけどアンダープレッシャーファンな結果め何度だって戦っていいから立ち上がって早風まだまだ Yeah I'm a loser バーテンが光ってなったブーザー負けた後の俺はまたスーダンあがたレボと新たなブーラン Yeah I'm a loser バーテンが光ってなったブーザーバカにされたままで終われねえ笑いたけれ笑えよビーチ I'm a loser那是EDG 的实力，总有一天会看见的。如果技不如人的话，我们就回去再练，再练，多练，拿命练。I watched the match against T1. He was playing with good operators.
I hope we make a good fight in operator. CNET 这个人就狙击枪很厉害，但是我也不怕他，就是我也没有发挥真正的实力吧。就算 CNET 是冠军截锋，我也想把你打败，而且我觉得我能够把你打败。Of course, they are good players, but it's fine. They will see in the game. Lower'dan gelip daha da hırs dolu bir şekilde, daha da sağlam şekilde geleceğiz. Hatalarımızı ders çıkartıp daha iyi oynayacağımıza eminim. 我觉得我们状态发挥到自然的话，我觉得我们会比他们更厉害很多。 Yani kim gelirse gelsin biz aslında rakibi küçümsemeyiz, her türlü oynarız. NRG 팀은 저희가 북미에서 연습을 할 때부터 그리고 저희가 그때랑은 많이 달라졌기 때문에 Before they moved over to Korea, we were dominating them in scrims, so I think they're gonna remember that. 아마 다르게 느낄 것 같아요, 저희를. When I reach my ultimate form, the world is not ready. Magandang umaga ulit sa inyong lahat and welcome back to Valorant Masters Tokyo. Ako nga pala si Rubix, ko ang inyong panel host for today, back with Riku and Fluffy02, and we are just about to have our first series get started. We're going to be going into map select, pero I'm so excited to see the outcome of this match. Oh yeah, excited tsaka nervyos para syempre sa mga T1 fans natin, mga Pacific fans natin. Pero again, this is going to be a tall order sa side ni T1 para may panalo to against NRG. Yeah, I think that overall, NRG, they look so good right now. And T1, I think, is going to be struggle talaga. Today, NRG T1, NRG, you are higher seed. So would you like Team A or Team B? Team B. Team B, so T1, you will be Team A. And we will start with your first ban. Split. Ban split, your ban? Fracture. Fracture, and so map number 1 from T1. Lotus. And side on Natus. Attack. And then map number 2. Bind. Side on Bind. Defense. Defense. Next set of bans, we'll start with T1. You have Ascent, Haven, and Pearl. And Haven. And Haven, your ban? Ascent. Benson. Okay. Map number 3 is going to be Pearl, side on Pearl. Defense. Okay, gonna run through this really quick. First set of bans, we have Split and Fracture. Map number 1 is Lotus with Energy on attack. Map number 2 is Bind with T1 on defense. Next set of bans are Haven and Ascent. Map number 3 will be Pearl with T1 on defense. Yep, perfect. All right, good luck to you both. Good. All right, so we just had our map select just now, and it looks like we're gonna be going to Lotus, Bind, and again, our decider, parang lagi to yung decider map eh, Pearl. Oh, I think it's one of those things again na again nahihirapan ng a lot of teams to secure, which is I'm very excited kasi dito si Saya player din nag-pick up ng operator at nag-rise and shine. Pero yung una nating mapa, Lotus, excited din ako para kay NRG kasi ini-expect ko magkakaroon ulit tayo ng Neon. Yeah, always we have that possibility. Tapos with that Neon, you always have more flexibility din sa mga ibang initiators na pwede na nagkalin. But for the side of T1 then on Lotus, I feel like they've done fairly well so far in their own regional VCT for Pacific League. Pero yung focus ko talaga is more on Bind because I feel like that's one of the maps na a lot of teams have been avoiding.
Excited Exactly, nga ako right? eh, para kay Yeah. T1. Di ba yung Minizu composition nila? Excited ako ulit na makita yon. Gulat nga ako yung mga sinauna nilang matches dito sa VCT Pacific. Tinanggal nila yung bind. Hindi ganun kaganda yung performance nila sa bind recently dahil dun sa Pacific, dahil si DRX yung nag-dominate. Tinuo sila dun sa composition nila. So, most likely, parang maybe hindi sila confident, pero it's one of those things na kailangan nila talaga i-bring up yung A-game, and one of them is definitely the map bind. Exactly, and I think, going back on Lotus, because this is going to be our first map, T1 is the one who picked this, but this is also, again, like kakasabi lang ni Fluffy, that this is one of NRG's better maps as well, especially on that defending side. And considering that they started on attack, I feel like they might be trying to, mag-damage control muna sila, and then they're going to be banking on that second half. I feel like you're right for the Lotus map, pero overall, for all of the 3 maps, it looks pretty good for NRG, especially that we're ending dun sa may Pearl, which I think T1 has not been the best at by a long shot, honestly. Yun yung problem nga eh. Kaya kailangan ni T1 na malakas yung simula nila dito pagdating dito sa Lotus. I mean, when we look back naman sa ibang matches ni T1 dito sa mapang ito, okay naman sila. They're actually pretty decent. Their fundamentals napakalakas dito sa mapang ito. Ang problema, paano ba nila i-deal si Ardis, si Victor, at si Finesse din, especially yung mga posisyon niya na hindi nila i-expect, especially if they play far back, yung mental pressure na pwedeng gawin sa kanila, nakakatakot na isipin yun. Exactly, and naalala ko lang yung playing far back. Again, we have Kang, and I think they were able to overcome him so successfully here. And again, they do have problems here on that Pearl, but I think na nakita natin na kaya ni T1 na mag-adjust, and I think going against a team very, very heavily stacked like NRG, I feel like they can definitely do it. At sinabi mo nga yun, Reby, yung adjustment na kailangan nilang gawin, paano nila i-stop yung onslaught? Kasi kung mag-neon man si Victor ulit dito sa mapang ito, kailangan nila ng stun, which question mark? Do they have a lot of slow? I mean, I do have a bit of harbor, I guess, para sa slow, question mark. Pero at the same time, wala silang breach, kumbaga, para tapatan yung parang AoE, yung stun, yung CC na pwede nilang gawin. That's right, and just looking here at our Prime Gaming Agent Select, we did get that Neon, like you said. Very interesting to see that Harbor Viper here. But again, I think most of these picks, kind of the classics that we see here on Lotus. I mean, mas marami yung options pa talaga dito sa Lotus. Malaki na nga yung map. Tapos with the double controller setup by T1, I think that's gonna be very helpful. But tama naman din si Riku. Not a lot of actual stall. Yes, you can use a couple mollies here and there. But I think that Victor's Neon actually runs circles and beats the timing of a lot of the util coming through. Exactly. And I think na I kind of like here also this Harbor pick. I think na yun yung pang slow nila for the Neon pick, right? Pwede naman, lalong-lalo na yung Cascade, yung High Tide, pwede sa mga angles from Mound as well as from Rubble. Yun yung syempre yung timing na hahanapin nila. I think it's more important na yung mga line of sight blockers can really stop the rest of the team and separate that Neon instead of just stopping him. That's right. And I think, mukhang oras na para simulan ang first game natin, our first series, T1 versus NRG. Ipasa na natin sa ating mga casters for today. Good morning sa inyo, Vil and Honeyglaze. Magandang umaga sa imong tanan, Reby, and sa mga panel as well. Kami nga pala ang inyong casters. Kami si Vil Glaze with a double ENL. At sobrang init na nga ng game na to kasi T1 at NRG ang maglalaban ngayon. Totoo yan. Kahapon pa man din, kita-kita natin kung gaano nang balagbag ang T1. Pero tingnan natin kung mangyayari nga ba yon laban sa NRG. Na ready na rin naman na makuha yung first slot going in the first seat. Nung last time na kinast natin itong sila RD, iniwan ako ni Taylor nung VCT Champions, di ba? Nung tipong nakauwi na siya, ang sarap na ng tulog niya, tas ako nagso-solo cast. Pero wala, nangyari na talaga dapat nangyari, and itong formerly FPX, yung ibang mga players nga dito is maglalaban-laban na rin talaga. Pero medyo mainit nga kasi itong mga games na to, pag nanalo ka dito, pasok ka na sa playoffs. Pero tatanungin kita, Honeyglaze, sino sa tingin mo ang matatalo? Hirap sabihin pero ang nag-feel ko dito, NRG yung matatalo. Dahil, talaga? Oo, Team Pacific tayo Dito tayo kay T1. Ako hindi. Kay Saya player ako dito. Energy ako. Kasi tinalo nila ang TS. Hindi pala natin kakampi to. Hindi kakampi ang mga yan, man. Pero tingnan natin kung talagang mangyayari kasi nga buong Lotus muna tayo pupunta, and si Victor nilabas na ang frenzy niya. At alam mo ba kung saan talagang kinakalabit ng gatilyo ng frenzy pag Elder Flame Dragon? Saan?
Sa... Ayoko sagutin yan kasi nakita ko na rin yan eh. Tira mo, di ba? Saan hawak ni Victor yung gatilyo ng barel? Sa legs! Sa legs! Sa legs! In between. Sa gilid ng legs. Sa gilid lang ng legs yun. Pero yun nga, bago matapos ang lahat, mag-uumpisa muna tayo dito nga sa may C. May nabawasan na kaagad. Wala man nang nakikipagparamdaman dito. Lalo na't we had the utilities at hand. Trailblazer nakapag-abang kanina para ma-hold back ng attacking side. But then, ito na naman sila. Sine-check muna nila bawat side na pwede talaga nila pasukan. Medyo hindi pa ata nila alam kung saan sila pupunta dito. Pwedeng C, pwedeng B, pwedeng A. Pero medyo play for picks muna sila dito. Knowing na wala na nga si Victor magtanggol, napakahirap nga kasi wala na talaga entry sa loob. Pero yun muna, si RD gonna catch one already. And now, Munchkin, isa sa pinaka-crack na players ka ng T1. Tie-pops na. Oo nga. Ito pa naman ang kailangan nila malaman kung saan nga ba pupunta ang players ng NRG. Pero kasi ang NRG, dumidinehin siya after nila mabawasan ng isa. And Crashies, nagpatuloy na rin naman with the pick, with an entry. Now, lamang na sila sa numero ngayon and it's down to a 4v3 in which medyo malayo pa ang panggagalingan dito ng T1 ngayon. Yeah, pataasan lang din talaga ng boses ko ngayon. Kasi nga, itong mga players ng T1, unti-unti nang nawawala. Hindi ko alam kung paano magko-connect yun. The clock is ticking already. Spike is ticking already. Tapos pop flash nga nilalabas ngayon ni Sky. Pero si Finesse literal na walang nakita. Kahit isa. Crash to fall down as well. Pero ito ang 2v1. RD, the only man remaining. Meron pa ba silang mga alarm bot dito? Pero mukhang wala na ata talaga siyang utility. Para lang syempre ma-delay lang din talaga yung pag-defuse nila. Pero ito dalawang players na T1 super low na. Pero 1v1 with a great one. May oras ba siya? Pero mukhang wala na ata. Oh my God! Napaglaruan pa sila. Pero ganun ang try para sa side ng T1 na may panalo yung retake na iyon. Unfortunately enough, mas lumamang kasi sa numbers dito ang NRG. Kaya naman nagpatuloy yung kanilang advantage at naunahan nila dito ang T1. Medyo talagang kilalang-kilala natin to si RDs na solid magsalita. Ang ganda ng poses niya sa totoo lang. Sobrang Irish. Mga Irish. Mga ganun eh. So, I super love his accent, to be honest. Like, if ever ako magkakaroon ng accent, sa interview niya, diba? gusto ko sa kanya, pero mahirap siya intindihin, oo. Pero malay mo talaga magustuhan din ng tao. Pero si Victor magtanggol. Tignan natin kung mamamatay yung shot kasi kanina nangyari na kanina. Nangyari na kanina. What? Pero Annie Glaze, maaga pa lang, mainit na. Totoo yan. Dahil NRG, hindi sila nagpapahuli ka agad dito sa mga overwhelming plays na pwede ngang ilatag na agad ng T1. But now, they are still playing for fire. Parang tinitest nila talaga yung waters dahil hindi pa sila dito talagang may-exceed sa wall ng Harbor. Shoutout nga pala kay Miss Suzy na nasa labas ngayon, tsaka kay Eri. Hello nga po pala sa inyo, shoutout nga sa inyo mga imong tanan. Pero bago ang lahat, si Saya player at least siya lang talaga ang bumili dito with that martial on hand. Well, alam naman natin yan, pag sa ulo 159 yung damage siya, pag sa katawan 101. So kahit matamaan mo sila sa katawan, buhay pa rin sila. Pwede pa rin yun, pero ito ang mga ribanayan ng RG with Victor going with a double kill. Dahil umetrete na sila, wala na talagang papipigil pa dahil wala namang pera. Dito ang kabila. Kung ano kinamatay niya kanina, ngayon buhay na siya. Satan nakapatay pa ng isa. So, at least, wala na silang pang lineup ngayon. And paano nagagawin to ng energy if ever. Pero kompleto naman sila. Si Zeta may Spectre na. Pero meron ata mamabad lang sabay drop. Pero si Victor kitang-kita ka. Carpet right now. Puti kita 2v2 at winnable pa. Winnable pa nga dahil dalawa na laban sa dalawa na lang kaagad ang natitira. They are trying ngayon na makakuha ng info. Pero with that flick, with that whip, mas mauna sila Crashes. Something na natitira pero yung pyro nila natalo pa. Yun na nga yung sinasabi natin ngayon knowing si Satan naka-Spectre na at sobrang sayang talaga kasi si Victor bigla siya naman tayo dun sa right click nga nilalabas ni Carp ngayon. Wala, kaharap na niya eh. Sino ba yung may lamang doon? Actually, si Victor sana kasi naka-stinger siya pero hindi siya tumama kahit isa. Awit talaga. Na right clickan sa mukha. Yun na rin sana ang magiging opportunity nila makuha na nga itong round na ito. They have the buy round. Nagkaroon na nga sila ng magandang entry going into A. They went in with a double pick, with a double kill as well. Tapos, ayun na nga, nakasagot naman ang T1 with the retake. Yeah. And si Finesse, kung napapansin mo, si FNS. Mahirap na, baka may masabi akong iba. Pero si Victor dire-diretso na, stinger na naman ang dala niya. At siya naman talaga first blood dito, wala na naman siya. Maganda for T1. Sinasabayan nila ng aggression na ang NRG.
Kaya naman ang energy ngayon, nahihirapan kung ano ang masusundan nila dahil eto na rin, nakasagot naman din na si RD ng isa. It's down to a 3v4. Lamang pa rin ang numbers dito sa T1. Sabi, hinihinom ko ngayon. Pero bagong lahat, Cypher, nakapitas na Cypher with a 3K, ending the lives of everyone! Mage Punk Vandal, by the way. Naganda nga dyan. Wala pa ako niyan. Gamit ko yung kahapon eh. Musta? Ayaw? Araxis Master Race pa rin tayo, boss. Di ba? Sobrang tagal ko inantay ang Araxis Vandal kasi yan ang pinaka-the best ilagay sa Riot Body. Kasi black and red siya, di ba? Dominant pa yung block nun. Sim, meron akong kilalang naka-Araxis Vandal din eh. Anong color naman yung kanya? Puti. Mas gusto ko yung black. Parang parang natural kapag black. Oo nga, tama. Ganun ba? Ganun ba talaga pag black? Pero for the side of NRG, at least they have the lockdown already and itong Seekers nga. Oo nga, pwede na to for the take on to the side para makakuha na nga kaagad ng entry. Pero kasi ang bagal na pakikitungo dito sa side. Ang kaso nga lang gusto sanang magkaroon ng bait and switch dito nila Carpe. Pero ang problema, hindi ito gumana. Kaya naman 4 na lang kaagad silang natitira. Hindi pa naman tapos to kasi maganda rin naman talaga yung retake potential nga ng T1 kasi may reckoning na sila. Crashies, mga angat-ngat ba yung isang player dito ng T1 pero mukhang hindi na ata. NRG, nahihirapan sila kung papasok pa sila pero wala na silang no choice ngayon kundi gawin na to ngayon. They have the Seekers already at lahat ng pechay niya is pumunta sa C. Saya player medyo may ipit na nga dahil may mga storm grenades na binabato na nga sa kanya. Masasalisihan pa siya ni Soma nung nakapag-pick na going into C and the lockdown. Already initiated na rin. Initiated! Sinigaw ng killjoy nila. Victor dire-diretso pero meron siya makikita ngayon pero maganda yung position nga ni Victor na first contact muna nila sa likod. So will catch one as well. Ban! 1v5! Parang yun nangyari sa Facebook ko lang! Ban pa rin! Wala na tayong magagawa dyan. Isa laban sa 5. Tingnan na lang natin kung makakaligtas pa siya dahil makikipaghanapan pa rin naman na si RD sa kanya. Nandito na kaagad sa B-side. So let's see kung mauuno ba si Ban and he will take the advantage. Grabe, lahat talaga kinuha ni Ban, pati Facebook ko, kinuha na niya. Feeling ko T1 din ata yung naglalaro na tapos biglang na ba niya Facebook? Wait man. T1 ba? Oo, na-T1 ako. Ramdam na ramdam ko. Ayun yung may naipost na drawing ng audience. Hindi, feeling ko wala yun eh. Oo. Kasi kung gano'n mangyayari, dapat pati page ko wala na, diba? Oo. Diba? Tsaka hindi ako yung nag-post nun eh, si Miraculo eh. So dapat siya yung mawala, hindi ako. Diba? Pero wala may kasalanan nun. Kung mangyayari yan. It is what it is. Nakasulat na yan sa Biblia. Na itong araw na to mawawala ang Facebook niya. Pero yun nga, at least iba nakapitas ng isa. Pero good round na rin sa side ng NRG kasi naka-isa na sila. Tuto! Na-anticipate nila yung pwedeng mapasukan at naka-cyper cam tayo dyan na. Hello! Sabi kasi ng friend ko, di ba? Sabi kasi ng friend ko, hello daw sabihin ko sa kanya. Close na kayo. Di pa ata. Di pa ata. Pero mukhang dire-diretso na sila. Yung kalapate na ligo na nga. Sa player, at least talagang hindi na hinahayaan na magkaroon ng space ang energy sa sea. Yun nga eh. Ang ginagawa kasi ng energy dito, papakiramdaman nila kung ano yung utilities na ibabato para malaman nila kung ano ang mga agents din na nagbabantay sa mga sites na meron na nga silang tinatangka nilang kuhanin. Kaya ang hirap malaman kung ano tuloy yung kukuhanin dito ng T1, kung magsisiba sila, kung meron nga dito makakapag-plantal. Victor ang may hawak ng spike. Arguably, T1 is ang top 2 ng Korea. Kasi ang top 1 syempre, DRX, di ba? And naglaban na nga sila nung lower bracket finals ng VPL. So we're gonna get to see kung makakabawi pa ba ang T1 na ngayon na energy na nga ang kalaban nila. And 5v3 right now, energy! Hindi na alam kung paano sila papasok ngayon kasi yung pang lineup nila allows na. Pero ang importante, andyan si RD. Ayun nga, si RD na lang ang natitira kaagad here in C. But the problem is, overwhelming na rin naman ang numbers na nasa loob. Ang lawak na. Nga, si Ban ba to? Saya player. Saya player. Nag-usap kami ni Dabi. Tinanong ko, bakit ganun maglaro si Saya player? Nakataas talaga. Meron daw talaga siyang dalang pang-extend talaga ng table niya. Nayakap-yakap daw niya lagi.
So yun. So minsan nga nung lock-in, hindi siya nakapagganyan kasi Hindi siya komportable. hindi siya nakapagganyan, pero nung VPL, ayun, Gamit niya pa rin. gamit na niya yung pang-extend nga ng ano niya, ng Parang arms niya. table deck? Kasi nung bata siya, ganun daw siya maglaro eh. Nasanay So na hanggang lang ngayon, din. Oo. nasanay na lang siya. And it works for him naman. Kitang-kita naman natin yung plays dito ni Saya player. Especially lalo na't ngayon, sila ang may lead laban sa NRG. Ang kaso nga lang, parang nabate. Saya player, unang tumamba ka agad nung nakatapat niya dito si RD. Pero kung napapansin mo, sa lahat ng kinas natin, ito ang pinaka-chill nga na game. No? Hindi sila sobrang bakbakan, hindi sila bardagulan. Oo, nagbabarilan sila, pero matagal munang aantayin mo bago mangyari ngayon. Well, we all know na itong Lotus, hindi siya attacker-sided. Defender-sided tong mapa na to. If ever gusto mong manalo dito, sa depensa ka babawi. Yun ba yun? Kasi ang sabi ng ilan din, mas lamang ang attacking side dahil ang dami mong iikutan, ang dami mong dedepensahan, pero with the utilities, gumagana pa rin pala eh. Based on stats, napanood nga natin sa, lalong-lalo na last year pa, hindi man last year, pero this year, sobrang solid pag-defending ka dito sa mapa na to. Pero, si Victor, hindi na talaga nakapag-gitara ngayon. Hotel California sana, pero hotel lang ang nasabi niya. 2v4, Ban and Munchkin lang natitira. And it's gonna be a really hard retake nga na gagawin nila. Knowing pag si Munchkin ang matay, wala siyang pera mamaya. Ay, yun ang magiging problema, lalo na't ina-anticipate na kung saan pa sila manggagaling na. So now, si Ban, titignan pa natin kung ano ang pwede niyang mapanggalingan dahil naghahanap pa siya dito ng pwede niyang maging exit frags, but then hindi na yata ito ibibigay pa ng NRG dahil nga, again, apat pa silang natitira. Yeah, awat pa silang natitira ngayon. But for Energy, at least, yung pera nila, they're trying to stack up everything kasi may pera sila, wala T1 talaga nanalo ngayon. Pero yung slowly and surely, Energy nakakalapit na. Pero yun I mean, based on stats talaga, if ever gonna check out itong mapa na to, once na defending ka, mas mataas ang win rate ng defending talaga na matatapos dito sa mapa na to. Legit yun, if ever chinek nyo. And, ako kasi nasanay ako na laging nangunguna yung attacking side na may lead eh. Sa tatlong ano. Sa lahat ng kinas namin ni Taylor, Puro panalo yung defending. puro panalo ang defending dito sa mapa na to. I mean, Kala ko pa naman Promise. kapag madaming site, mas lamang yung attackers kasi ang dami mo mapagpipilian tapos ang dami pang iisipin ng defenders eh, diba? Oo, dapat. Totoo naman. Pero sa lately, yung mga kinakas nga namin dito, laging defending talaga ang nangunguna. Oo. Legit din, hindi ako nagbibiro doon. Huwag ka mag-alala, naniniwala ako. Kasi legit totoo yun. naman eh, may papagbabasihan eh. May papasiyan yan. Sa stats yan. Hindi yan sabi-sabi lang. And ilang beses na namin yan, inulit-ulit nga. Na talaga, if ever defending ka dito sa mapa na to, doon ka nakakakuha talaga ng maraming score. At lalong-lalo na yung first time nga na kinas ulit namin ito, nung day 1, ganun ulit nangyari. Lotus defending, sila ang may lamang. Kung tutuusin din naman kasi, pagdating sa Lotus, ang dami mo rin iisipin pagdating sa post plant na pwede niyong gawin. With the post plant, with your positionings, pwede kayong ma-overwhelm at ma-sandwich pa rin with every entry na pwede nga mapanggalingan dito ng defender side. So, with them trying to get inside of A, may pwedeng manggaling na on defender spawn. Merong makakadali din ng isa dahil si Victor nawala na ng malay na nakatapat si Manna. Ang mahirap din kasi kay Victor, yes, pumapasok siya, pero yung follow-up niya wala na. Sa sobrang bilis ni Victor, hindi nakakasabay yung mga kakampi niya. I mean, yes, nakapasok ka si Victor, pero hanggang doon na lang niya. Pero tatlo ata ang mag-flack yung mga kaibigan. Artist, kinakabahan siya kasi tatlo ang kasama niya. Pero Carpe will catch one already. Putting it on the trade-off right now. Putting it on 3v2. Crashes, may pang-flash pa siya. And Som, let's see if ever makakapag-gain pa ba siya ng maraming smoke ngayon kasi yun ang kailangan niya. Crashes will fall down as well. And 3v1, Som, paano mo gagawin to? Sabay-sabay silang papasok sa'yo. Napatunayan na talaga ng T1 na sila ang may smile lamang nung na-sandwich at na-flanka na nila ang NRG. And unfortunately for NRG, they were not able to anticipate all of those entries na nagmumula nga sa tatlo na nag-flank. We had Saya Player, we had Crashies, and we had Munchkin as well. And then, dagdagan mo pa dito yung initial kills nga ni Ban. Dalawa din yun, ang laking bagay dahil si Finesse ang nawala sa mapa. Ang bilis hindi talaga siya, hindi nakasabay dung sa ginawa nga ni Victor magtanggol. Pero at least Energy, so na timeout right now. Basta na natin kung sino. We came from the future and the future is bright kasi mainit sa Pinas. Yes. Bright. Kahapon na sa ulan, no? Oo. Uulan ng todo tapos biglang aaraw din. Oo. Hindi mo malaman. Mas mainit yun. Oo.
Kasi ganito kasi, pag maaraw, tas umulan ng konti, tas iinit ulit, mas mainit yun kasi yung singaw. Yung, ang tawag doon, alimuom. Ala, ang Tagalog. Sobrang Tagalog nun, men. Legit yun. Mas mainit yung labas ng hangin nun and Ang stuff. alam ko lang, hanggang singaw lang yung alam ko. Hindi, ito naman kasi na naturo lang sa akin ni Taylor. Yung mga ganun. Kasi siya talaga yung ancient one. Kung baga, kulang na lang magkaroon sa rebulto, tatabi na si Jose Rizal sa Luneta. Sino? Siya si Robbie Park. Ako lang tumatawag sa kanya, Robbie. No? Pag kunyari, excited tuloy yung makita na mamaya, no? Pag Robbie yung outfit eh. Nasa tawag yun, nasa coffee shop kami dalawa ni Taylor. Pag mo order ako, ano pong name, sir? Robbie. Tapos katabi siya mga ng ticket sa Wala na siya magagawa, ikaw yung order eh. Susulat na eh. Oo. So, hayaan na lang natin siya mag-cloudburst. Mamaya ka dyan. Pero mamaya na rin yata makakapasok din ng NRG dito. Tagal na pumasok, no? Din eh. Yun nga eh. So, hawak ng Hadouken niya. Pero nilabas muna ang Aspin niya. Wala siya makikita kahit isa. Naka-ready pa naman yung utility niya. Buti na lang hindi niya ginamit pa dahil usually kapag merong paranoia, naka-ready na rin si Victor to make a pick happen. Pero with that blind, mukhang ito ang makakadali kina Zom pa nga. Papasok pa lang sila pero nabawasan ka agad without even trying to get info mula dito kay na Carpe. Si Saya player. Mamaya pag-uusapan natin kasi mayroon na nangyayari ngayon. Balik ka na trade right. Napunta dito 4v3. Pero, going back sa sinabi ko, si Saya player. Kasi ang tawag ko sila mga internet shop sa Korea, PC Bang. PC ba? Oo, yun yung mga tawag sa internet shop sa Korea, PC Bang. Bakit bang? Oo, hindi ko alam. Pero legit yun. Anong connect kay Saya Play? Si Saya player, hindi pwede maglaro doon. Kasi 2 PC ang sakop niya. Diba? Kasi diba magkakadikit kapag computer shop eh. Pag PC Bang, tabi-tabi yan. Pag si Saya player naglalaro sa computer shop, 2 ang nirerentahan yan. At least Paldo yung may-ari ng computer, diba? Paldo, diba? 2. Kaso lugi siya. Oo. Pero yun nga, nakikita na ngayon si tropang artist. Gonna plant the spike already. I mean, si Crashies. But this is gonna be the retake nga nila. 2 lockdown nagsabay, pero sino muna ang unang mawawala ngayon? Ang layo ng pagtataguan, tatakbuhan nila ngayon. And unfortunately, 41. It takes time para mailapag na nga itong lockdown. Now, we have the retake already trying to be initiated. Kaso kasi, hindi nila alam kung saan magagaling dito si FNS. They have no idea but finesse. Tamang angle isolation lang ang kailangan niya. Yung 2 nagpupush na, but Zenit just right there for them to get the trade of artists. Will catch one. Buti kita 2v2. Pero may flash pa naman ata si Crashes after a while. But Carpe says no. Artists over the 3K. And finally, NRG, bumabawi na sila dun sa mga rounds na kailangan nila. First contact play ang panghinawakan dito ni na Finesse. Kaya nahirapan tuloy ang players from T1 para makapag-retake. Galing sila ng B. Unfortunately, nakuha nga yung pang-abuso nila Som, nila Crashies to get in those kills. And even though na may blind silang kasama, isa-isa naman silang tumumba at nagpakita kina RD. Kaya naman nag-audition tuloy sila. Ang lawak nga. Medyo, sobrang lawak talaga. Ano yung difference dito? Kasi ang sabi sa akin ni Dubstep, doon na talaga daw siya nasanay. So, syempre, legit to. Kala ko nasa stretch out, parang nahihirapan siya eh. Meanwhile, sa player with the Blaze from right now, Artist, waiting patiently, mukhang alam ata ito ng mga players nga ng NRG na talagang he's trying to creep out really slowly pa rin nga nasa likod mo na. Artist will catch one already. Sa player, walang nagawa kahit isa. 3 sheriff na lang natitira rin sa T1 pero si Seto naka-judge siya. So if ever lang talaga na pumasok siya with the cascade, with the high tide or anything, pwede nang sabayan yun, tapos judge talaga sa mukha. Kailangan niya sabayan to the point na ang rest lang nun is maririnig at ma-anticipate ka agad siya ng T1. But now, T1, unfortunately, isa-isa naman silang tumumba. Party! Naputok nga ni Seita. Dito mama yung ibang shells. Na RNG siya. Naka-crouch eh. Sa katawan lang doon tumama yun. Na RNG siya. Kaya energy na ako nun. Random number generator. Meron nga tatawag na Energisus. Ay! RNGsus pala. Kaya nandito ako kung RNGsus nga pala ang tawag doon. Na yun yung... mga pumapabor. Pumapabor talaga sa'yo lahat. Kung magkasagat siya, yung Swerte isa, ka. lahat sila may dilok na pero ikaw wala pa. Aray!
Ay! Nakailang account ako doon. Ikaw, nagaganon ka rin. Kitang-kita ko kanina. Oo eh. Charot nga pala kay Mona. Pero Ardis will fall down to the hands of Munchkin. Ito yung maganda. Kasi sa Pacific, lagi natin hina-hype up si Munchkin kasi sobrang talaga yung performance niya. And meanwhile, dito naman sa Americas, talagang sobrang solid din na pinapakita doon ni Ardis. So nagkita na yung dalawang killjoy. Nagkatapatan na, no? Nagkakasagutan na nga eh. Hindi pa malaman kung kanino ba talaga bumabase at pumapabor yung mga shots nila. Dahil sagutan lang na yun eh. 50-50, kumbaga, kapag nagkakakitaan na sila. And unfortunately, para sa side na nga ngayon ng NRG, medyo madedelay sila dahil we have the Viper Spit na ilapag na nga dito sa A site. But the problem is, hindi nila malaman kung saan ba nakapwesto si Ban. Medyo mahirap nga talaga kung paano nila gagawin to. Pero nga lang, Crash is gonna use everything para lang syempre makabawi natin para makapasok here in A. At hindi yun ina-expect ng T1 for sure. So, Diyos ko po, grabe, men. Naikutan na sila. Salisigang ang mangyayari dito at wala pa rin talaga ka-idea. Siyempre, ang tanong ni Ban, paano nakapasok yun? Pero nandito talaga sila. Pero nagsama-sama na sila with the Viper Spit. Parang problema, hindi tatamaan ng Viper Spit yung spike. Pero nagkaroon sila ng space dun sa may taas. Ang tanging option na lang dito ngayon ng T1 is manggaling na nga ng stairs, but ang problema, hanapin pa nila ngayon kung saan na nga ba dito nakapwesto si Ban. And Ban, and speaking of, binaba niya yung Viper Spit, pero nagkataon naman na nakaharap sa kanya si Crashies. Global Flash and connect. Munchkin with a 4K, aiming for that ace! Woo! Munchkin! Getting the first ace of the day! At yun ang sinasabi natin kanina na si Munchkin sobrang nagwawala talaga siya. At ngayon dito sa round na to, kitang-kita natin kung paano nangyari yun. Oh, kangiti siya eh. Pupapar talaga sa kanya yung mga pick-outs dahil lahat ng mga players na in-anticipate niya from NRG ay napunta sa kanyang mga bala. Una sa lahat, in-anticipate niya na meron na nga Viper Spit na nakita niya, but unfortunately, for NRG, Pre-fire lang pala. blinded siya eh. Blinded siya. Ganda. At kahit wala siyang makita, nakapatay pa rin siya. Matindi. Grabe yung... Grabe ka. Sige na nga, tatanggapin ko na. Oh, they're going into this game right now. Munchkin na through naman. that smoke will catch one again. Di na kailangan hanapin, di na kailangan makita. Mainit. Pawas kagad ng isa. NRG, nagbabakasakali pa rin na pumasok ng A, pero parang baback away na lang muna. Mamba out na. Mamba out nga muna. Meron naman silang locked on for retake again. So we're gonna get to see if ever 7-5 ba to or 6-6 nga. But Saya player with an operator right now, meron na siyang chance dito na makapatay nga, which is si Ardis. Kinakabahan siya. Tamang jump pick lang, pero if ever dumiretso pa siya ng konti, patay ka na. Pero Saya player, sabi niya, aw, hindi tumama. Tumaplicity, tinamaan kaya Kumembot ngayon. bigla si Ardis eh. Pakaliwa eh. Nakaligtas pa eh. Buta na lang talaga. Gumanon si Ardis eh. Para. Uy! Kala ko gikento. Bigla eh. Uy! Hey! Shoutouts nga pala kay sino yung Basta yun nga, bago mangyari yun, 3v3 muna ngayon. Som, at least tinap na yung spike. Tamang pre-fire lang ang gagawin nila. Inuubos ng lahat nila sa pop flash already. Crashes will actually take one down. Pero let's see if ever makakita pa siya ng isa. 2v3, Cypher. Nakakaisa rin dito, pero Artist waiting patiently. Doon talaga sa may danger, pero Kalseta, meron pang isang ngayon. At mag-isa na lang si Artist! Pero siya makakakuha nun! Oh, bang! Sana ang gagawin niya! Pero si Zeta pa rin ang mananalo doon. At ang saya-saya niya! Sino nga ulit yun? Hindi ko maalala eh. Si Nene J. Si Nene J. Nagagano'n siya, man. Huwag ka mag-alalaya. Hype up kita. Oo nga eh. Kita-kita mo naman. Ilang beses na sumasablay. Ilang beses na tumataplis yung bala laban kay RD. Pero the moment na nakita niyang dumamba sa Saya player, ako nang bahala, sabi niya. Kaya makukuha niya pa rin ang lead laban sa NRG. Galit at gigil na gigil na. Meron siyang sinabi pero hindi natin sasabihin yan. Kung may mapapagalitan, siya na lang. Siya na lang. Di ba, nakita natin yun. At yun na nga yung sinasabi natin ngayon. Pero yung mga players nga ng NRG, delikado sila kasi yung iba nakabulldog lang, si Crash's Guardian lang. And si Victor, oo nga, nakakapasok siya. Pero siya yung lagi na first blood nga. Kasi nga, wala siyang follow-up din talaga na nakikita kahit isa.
Ayan ang problema ng NRG. They have crashes, pero nakakapag-open up nga sila ng site dito, hindi naman nila napapa-follow up with their utilities. Yes, we have the Trailblazer to get an info, pero lagi nangunguna kasi si Victor eh. So hindi nila na-check in yung corners. And speaking of the corner, nagparamdam na nga rin kaagad si Munchkin. But unfortunately, RD, galit na galit. Gigil na gigil siya ngayon, makakadalawang kill. Ito, hindi muna na talaga pumasok si Victor. At least siya yung first contact with si RDs, bigla siyang papasok in bait and switch ang nangyari doon. At least hindi na siya mag-isa. Meron na siyang pang-anchor which is si RDs nga. Body system kumbaga. Ang nangyayari dito with Victor is makuha nila, ma-amplify nila na Victor nga nakakakuha ng info, nakakakuha ng contact, and then magsiswitch na lang sila dito para makuha at masecure nila yung kill. Now, Saya player, oh my God! Huh? Check this PC, mga kaibigan! Kasi nga, pero yun nga, kaya pa ba? 1v3, wala siyang Blaze Storm, Bulldog nakakuha siya, pero makakapatay mo ba siya? Wala na siyang dash nga, and yun nga, meron na. Pero let's see if ever dalawa pa ang kalaban niya, pero sabi ni Finesse, pare, hindi na. Hindi na siya papayagan. Close fight. Oh, Close 6-6 fight. pa rin naman pala. Ganado pa rin ang T1. I really loved what happened earlier with Munchkin, with his ace. He was able to isolate in the fights and amplify and the utilities na meron sila. And then, yung info pang binibigay nga dito ni Saya player, every time na kumuha sila ng space going in or pick going in from C long. But then, pakinggan na natin ang panel kung ano ba ang nangyari na nga in the first half. Literally trading rounds back and forth. Sobrang conditioned ang T1 dito. I think thanks to that match against EDG because they're able to expect that really explosive start, and I think na they're ready for that very heavy firepower and explosive rounds. Yeah, considering then that I think NRG were playing so well and it's their map pick. Tapos ngayon against, I think yesterday against Navi, 8-4 yung score on the half, playing the same side that they are playing now. So to see them being 6-6 against T1 means that maybe they learned something from yesterday or some adaptations just went through. Yeah, parang it's such an incredibly close match. Actually, walang problema itong si NRG pagdating sa pagplant kasi si RD yung laging nandoon na nakatambay in all of these very unexpected corners na nakakapitas agad sila ng isa. Ang pinaka nahihirapan si NRG is the post-plant. What happens after they plant the spike? Kasi napakaganda ng retake ni T1 and it's so difficult after that. So, I'm really having high expectations after the switch. Lalo na kay Ardis kasi si Munchkin nakakuha ng ace this game. Exactly, and I think, speaking of those post plants, see Ardis, he's really doing a good job holding down that site. But again, when you have players like Munchkin able to pull off these really, really insane clutches, solo yung ace yun by the way. So again, NRG just really have to brace themselves for something like this. Yeah, sabi nga ni Taylor dun sa Talents Room na there's something about this map talaga that makes these killjoys get a lot of these multi-kills. I don't know if it's yung design, kasi maraming choke, mas mataas yung use case of the Nano Swarm can peek off and go into cover a lot, but if you're able to really survive, and especially if you can get the ace for yourself, it's just so much more momentum talaga for your team. Oo nga, no? Pangalawang ace na yan. Yung pinakauna was Boostios, Killjoy on the very first day. Tapos yung pangalawa naman ngayon, si Munchkin from T1. So, again, really, really good Killjoy performances dito sa mapang ito. Exactly, and hindi lang ace, naka-ace siya, tapos dalawang quadras. Yeah. And then Ardis also with that, I think yung pistol round to triple kill. So, this is parang may something yung Lotus for Killjoy. But anyway, magsisimula na ang second half, so we're gonna be throwing it back to our casters. Vil and Honeyglaze with a double E and a double L. Kayo na. At salamat sa panel at kayo ang makakuha ng W. Pero bago ang lahat, si Saya player, galit na galit kasi nga 2K na siya. And sobrang solid naman talaga. Kakapasa sa amin, barilan na. Apat kaagad na nawala sa mapa dahil si Saya player, ganado na rin eh. Makakapag-plant, makukuha nila, makukommit na lang kaagad yung site dahil isa na nga lang ulit ang natitira. Kapag siguro nakakuha ng clutch si RD, pwede pang bumaliktad. Pero ano ang nangyari? Gusto ko sana sabihin sa panel, take your time, guys. Kasi sige lang. Oh, di ba? Pero yun nga, grabe, mainit na. Pero syempre, big shoutout nga pala kay tropang Ace, kay Blaze. Di ba? Yan, tropa natin yan, men. Siya yung disipulo ni Wendell.
Tagapagmana. Tagapagmana ng trono. Ayan. Ano ba, sipag naman. Chinecheck niya pa yung run of show. O yan, di ba? Yan ang gusto namin. Kung ako sa'yo, ituloy mo na lang yung paglalaro mo. Boss, mamaya pa tayo. Di malabo mangyari dahil energy ito eh. Lalo na't ngayon, pakiramdaman lang muna. Sabi nila sa player and... Alam mo ba? Balita ko si Blaze the Whaler. Whaler siya? attention? Oo, sabihin. Nagulat ako kasi hindi ko kayang gumastos ng Ay, wala, men. Talagang, ano talaga yan, boss? Tawag doon, paldo. Paldo Nation yan, men. Pero going into this game right now, that is a 4v3. Banket with Stingers at mukhang ulitin ata ng energy ko. Ano ginawa sa kanilang T1 kanina, which is, wala silang pera, pero sila nakakakuha ngayon at hindi nga makapag-plant ng spike mga players ng T1 ngayon. Pero kung napapansin mo, at least yung mga players nga dito ng T1 medyo umaabante na sila, lalong-lalo na si Carp at together with Ban as well. Paranoia will connect. Som will catch one. Putting it down 2v2. Munchkin catching up. Nakita nga niya. And muntik na. Good eco sa ginawa nila. Definitely. Ang kaso nga lang dito, na-bait out sila ng utilities at ng plant ng T1. Kaya naman, na-initiate nila yung contacts with just a Paranoia. Entry from the retake mula dito sa kanilang defender spawn. And unfortunately for them, crossfire lang pala ang isasagot ng T1 against him. And they were ready from every bit of contact na pwede nilang i-execute na magmumula na nga on their defender side. And unfortunately, para sa side na nga ng T1, ang dami din kasing natumba sa kanila eh. Hirap mo. Lahat ng gigiba. Lahat ng babangga ay gigiba pala. Sorry. Tinitake ko yung punchline. sorry. Pero iba tayo na panood ko. So, may artist silang natitira na kahit ito ang ikarod ng T1 ngayon. At ito yung medyo mahirap. Lalo na si Ban. Tira mo, Sheriff lang ang gamit niya. Pero sila pa rin talaga nanalo dito ngayon. Mula ito, 2v5. Halos wala pang bawas yung iba. And now, Som dire-diretso na. Carpe, gonna plant the spike already. Nilaline na pa na nga siya. Para syempre, pwede na siya mag-bamba out ngayon. Kasi yun yung maganda. At least, meron naman silang lineup. Meron silang pangalan na ito, si Viper at saka si Killjoy nga. And planted naman to dun sa pwedeng i-wall bang ng T1 yun. Exactly. At yun nga ang gustong mangyari when it comes to the postman positioning na ginagawa na nga dito ng T1. Basta't makuha nila yung mga utilities, yung mga pang-postman positioning na nga ng kanilang mga utilities. Then, coming in from Munchkin, pwede na nilang ma-line up. But unfortunately, muli sa NRG, last option na lang nila is mag-save. Dalawa na lang kasi ang matitira kaagad. Mahirap yun. Pag dalawa lang natira, HG. Tapos 5 pa kalaban mo. Kung kasi mag-alt-tab ka na lang, di ba? Talaga wala ka na talaga no choice ngayon. Pero 6-9. Nice. Yung tipong namatay ka kaagad. Uy, nakaisa pa si Som. Sus. Oh, sus. Nag-crit kasi yun Grabe. Sayang din Grabe. Grabe yung mga reaction ni AJ. Kala mo, coach Sus, ba yan? Nakakagalit kasi. Wala na namatay sa inyo. Okay na sana pero wala na naman pala yun. Pero grabe naman pala yung ano nila, no? Yung tawag dito. Tawag dun. Yung jersey, yung sponsor ng NRG. Hindi, dito. May Chedeng. Chedeng? Benz. Ay, yung kasi yung tawag nung matatanda, di ba? Chedeng sa Mercedes. Alam mo yun? Hindi, mga bata kasi kaya hindi nyo alam. Tanong mo sa Taylor, alam na yun. Sabi ko sa'yo, anito na yan Pero kung ito, 5v5 nga, finesse stinger lang ang gamit niya, pero let's see if ever makakapitas pa sila. Pero at least T1 talagang gigil na sila. Kung kanina, pinapahirapan nila ang energy nung defending sila, pero ngayong attacking sila, mas galit sila. And at least they have the momentum already. The problem is with NRG rin kasi na-overwhelm na rin kaagad sila kapag nakikita na nga nila si Saya player going in with a good momentum at madali kaagad for them to secure in a kill dahil decisive sila kung anong site yung kakuhanin kaagad and unfortunately para sa side na nga ng NRG nagdadalawang isip kasi kung sakaling mag-iikot na naman ang T1. Grabe! Nag-modeling sila. Ay, naku po! Nag-modeling sila, isa-isa silang rumarampa sa crosshair nga ni Som ngayon. Muna ito, 3v2. Sticker lang yung gamit ni Finesse, pero yun nga
Si Victor classic lang din. So paano nila gagawin to? Kailangan nila makakuha ng barrel. Yung spike is drop as well. Pero Carpe, delikado siya. If ever talagang nalaman nilang nandyan siya, double sigma na lang ang pwede mangyari ngayon. At yun na nga, Victor classic lang ang gamit niya. Munchkin, low on HP, 51 na titira. 13 seconds in mga kaibigan. Spike is drop. Parang wala na ata mangyayari to ngayon. Dahil maghihintay lang sila dun sa oras na kailangan nilang makuha. Patintero na lang daw muna. Diyos ko, si Munchkin ginawang bata! Wala, hindi niya matamaan ng bala. Yan lang yung kailangan gawin nga ng NRG paglaro. Ay, yung pusap na namin niya kahit nakatutok na siya with his gun. Ay, akala ko nga din, magkakaroon nga ng ng push mula doon sa lane. Pero wala. Actually, nakakainis yun, ha? Nakakainis yun, men. Hindi siya nakapag-plant. Hindi niya nakuha yung spike. Parang si Jepoy Dizon lang din. Okay lang yan, Tiger. Pero... kasi! Bakit? Sorry, Tiger. Gusto mo ka masubukan? Eto na! Susubukan ni Victor si Tiger, mga kaibigan! Wag ako! Kumusta na kaya it's Tiger na? Wala eh. Iyak muna sa corner. Wala eh. Hirap naman ito. Ay! Pasok siya sa... Uy! Yun na nga! Diyos ko po, natamaan yung kanang tenga. Lahat na lang talaga, hindi na madali yung bala. Hindi na makakarinig yan, bes. Yung kaliwa na lang. Kumbaga sa headset, yung kaliwa lang meron, yung kanan wala. Parang yung bagong bili mo lang. Ayos to. Ayos na rin naman ang pagpasok kaagad ng T1 dahil they have the lockdown. Ang unang at huling option na lang kaagad ng energy para manatili na lang sa loob ng site is magkaroon na nga ng bait and switch. We have one already detained. Pero makakapasok na nga ba ang T1? Makakapag-plant ba ng spike dahil ilang beses at ilang tao pa ang ready mula sa ng energy. Si Som, nirabasan niya ang Odin niya. Yung apat na nag-aantay dito sa hold, delikado sila pero alam nila yun kasi nga lahat ng Petchay ni Sky dun lumabas na nga. 5v4 mga kaibigan, spray and pray kung meron ba siya makikita pero mukhang wala ata. Pero Artis meanwhile, mumamatay siya sa katawan nga ni Ban. Doon lang sa may waterfall pero yung mga players nga ng T1 bantay sarado sila. May hinahabol at nilalaban talaga nila yung spike dito. Hindi nila hinahayaan ng energy na basta-basta lang makakuha ng defuse at makuha yung retake. We still have the operator at hand mula kay Victor. Kailangan ba nilang isave ito? Mukhang hindi dahil dire-diretso na nila with that line that created a pathway for Victor to get in a kill. Unfortunately, para kina Zeno with a large angle. No, mahirapan pa sila makipagbuelo dahil ngayon nauunahan sila sa ulo but the right click connected. Oh my God! Kaya pa! Meron pa, mahabang oras pa. So yun na nga. Ang talagang nag-shine doon, si Victor. Si Victor siya nang una, dalawa napatay niya, doon lang sa may Gedli, doon lang din sa may bed. Well, at least hindi na napatay yung tao doon nga sa may mound. Pero, naging siya naman yung ally doon. Distraction yun. Para lang syempre, yung isa sa player, si Omen, makapag-diffuse lang din talaga. Yun yung trabaho nila. Objective-wise, kuhang-kuha nila. Yeah. Depende nang mamatay daw si Crashy sa mga kamay nga ng T1. And T1 pala yung may Mercedes na logo sa dip-dip nila. Yaman, men. Baka naman. Ano pa ba? May telecom pa. Wala. Yun yung nila, yun yung ISP nila. Uy, si Ardis. Ardis yun Nice. Hindi pala si Ardis. Ardis. Hindi, tama ba? Hindi ko dala. Sayang yung lead na ng T1, dahil nanguna na sila kanina eh. Unfortunately, unti-unti na rin nakakabawi with the momentum at na-amplify nga nila yung pagiging agresibo ni Victor with the blinds pa na binigay ni Crashies. Pero ito bago ang lahat kasi nga tayo maot tayo, big shoutout muna kay Miss Siege. Oy, si Miss na nasa labas. Na mamaya na i-shoutout natin siya, papapasukin natin siya dito sa loob. Kasi nga, naglalaro din daw siya ng Valorant. Ayun, mabuti naman. Tinanong ko si Miss Siege. Ang chat si Miss Siege, di ko alam kung narinig tayo. Rinig na tayo. Hindi nga ata kasi sobrang busy siya mag-chat. Hindi niya tayo pinapansin. Hindi niya tayo pinapansin si Miss Siege. Kailangan natin siya pakilala mamaya kasi syempre, napakalala natin si Wendell eh. Si Miss Siege, tinanong ko siya kung anong rank niya. Sabi niya, Radiant daw siya. Ay! Lakas! Di pwedeng hindi makilala yan, man. Oo, mamaya ipapakita natin siya.
Handa ka na Hindi ko ba? alam kung ba't sana nandito na lang siya kasi Radiant siya, di ba? Oo. Ibig sabihin, meron tayong pro player's perspective. Ay, oo. May info tayo magagather dyan. Omsim. Ay, nako. Ito na naman Hindi tayo. na pumasok! Pagkala na naman pumasok, pakiramdaman na naman kung anong utility ang ilalabas. Maingat kasi si Crashes kapag ginamit niya yung mga blinds eh. Kapag makakuha siya ng info, hindi sila basa-basang gagamit din ng Trailblazer. Inaantay nila yung pag-apak nga sa kanilang teritoryo na. Tama ka dyan, Maria. Pero yung mga players... Pero yung mga players nga ng T1, hindi nila gusto sila pupunta. Pwedeng C, pwedeng B, pwedeng A. Lahat sila kalat-kalat na. Pero meanwhile, dito nga kay Munchkin, at least nag-uubos lang siya ng mga utilities dito. Force out lahat yan. Pwede nila makita. Good read actually. Dito sa T1. Kasi yung Trailblazer, si Pico, nilagay nila sa B at nandun exactly. Yung may operator pa. RD. Si Ardis. Yun nga, ang mahirapan nito kung sakali mang mauna pa sila with the operator shot. Kaso nga lang, pumilit si Ban. Na naman. Pumek na naman kay Som. Kanina nangyari na yan. Kanina dun lang sa may Safe link. At ulit naman yan. Munchkin will catch one already. Munchkin, first possession. Bam! One tap sa ulo ka ngayon. Uy, one tap by the way. Yan, check nyo lang yan. Facebook yan. And by the way, 4v3 nga. Zero Phantom Spike already. 4 man pwede lang gawin ngayon. Si Victor, meron siya pang Hotel California. Si So, meron siyang from the shallow. So, pwede talaga nila mabawi ito. Bigla. Sire player, walang makita kahit isa. Carpet gonna push it already. But Sire player just right there for them. To pull that trigger for them to take down everyone. Storm off. Sinasay ko, hinahanap na Zeta kung nasaan. Pero yung nga nasa harapan pa niya, pag nawala itong tubig na to, patay ka! Dalawa pa yung nakaabang sa kanya, nakikiramdaman na. Pero ngayon, nakatago sila all the way from the smoke. And unfortunately for Som, even though na nagamit niya nga pang psycho, pang sound trip lang sa mga players ng T1, hindi pa rin pala siya makakaligtas. Double digit na para sa T1 ngayon. Sobrang dikit nga ng laban nila. Pero, mag-3 games. Ay, nako. Hindi malabong tumigil. mangyari. Sobrang tindi na nangyari si Ardis. Layo! Binaril sa paa, hindi tumama. Nadink siya eh. Yun talaga yung pinakamahirap na pag nadink ka, hindi mo alam kung saan ka tatama. Pero kitang-kita natin ngayon, yung mga players nga ng T1, galit na. But for energy, I mean, maganda rin yung pag-hold nila, di ba? So, hindi pa rin talaga alam ng T1 kasi sila pupunta kasi mapa C, mapa B, mapa A. Talagang sobrang solid nung pag-anchor nila kahit isang tao lang yan nandyan. Ilang multi-kills ba naman na nakukuha ni Som? Every time na makakuha siya ng contact, but unfortunately, for one of Victor went down. Ban, makakaisa na naman. Because Som, hindi na rin naman na ipipilit pa. At least, naka-back away siya. Pero mukhang si Som, aasimin pa ata. Gusto nang mapatay ito, kailangan na mapatay si Ban. Pero meanwhile, yung Spike, kahit nakasave halos yung energy ngayon, light buy lang, kumbaga, dalawa na yung napapatay nila. Tignan mo yung mga galawan nga ng T1, sobrang safe play pa rin talaga nila. At hinahayaan nila si Ban na makakuha ng mga pick-offs na talagang i-open itong site. Kasi kung sa iba, okay, dalawa na yung nakill nyo. Pasok na kayo, di ba? Pero ngayon, dito sa T1, hindi. Gusto nilang ma-confirm na wala na talagang tao dito para sobrang safe talaga ng galawan nila. Nirerespeto nila yung opportunity ng NRG para manatili sa loob ng site. Pero ngayon, hindi na naman kailangan makita ni Saya player kung saan manatitili. Sina RD from B. And now, Ban. Nakatatlo lang naman. Ay, naku po, tapos ko po. Ba't nilalabas yung sword mo? Pero yun nga, for T1, 11 na ang puntos nila. Pero yung mga players ng NRG, kinakabahan sila. Yun yung magandang galawan na nakita nga natin dito sa T1 na sobrang disiplinado nila. In spite of them, in spite of talagang nakadalawa na, si Ban, hindi pa rin talaga sila fully pumapasok. Inaantay nila na sama-sama silang pupunta dun sa loob para dun sila sa safer side talaga. Ang maganda din kasi, hindi nila hinayaan, or rather, hinayaan man nila ni Ban na makakuha nga ng kills, makakuha man ng info. Hindi sila na umexit na lang kaagad. Hinayaan nila dito na makapag-push nga going inside of A. Tapos, ang maganda pa dito for Ban is, yun nga, nas-hold nila kaagad yung mga magpo-push, yung magiging aggressors from NRG. Kaya lamang sila ng 4. Tatlo pala.
Binabawi ko Pwede rin you came from the future at maging 12-8, di ba? Malay mo, talaga mangyari yun. Kasi Team Pacific yan Pero nung sa una, di ba, nung first half, nahihirapan talaga yung energy na makapasok din talaga dito nga sa side ng T1. Kasi nga, alam naman natin, parang ang laki din talaga ang laki ng advantage na kahit defending ka dito. Kasi yun nga, based on stats nga, di ba? Talagang mataas din talaga ang win rate ng mga players dito sa defending. Pero pagdating naman ngayon sa attacking, T1, talagang wala halos magawa yung mga players dito ng energy. At the end of the day, meron silang dalawang smoker, di ba? Exactly. Yung mga walls ito, ang laking bagay. Imagine yung cascade na pwede kang makapag-push together with it. Tapos yung mga walls pang pwede kang maging vulnerable kapag dinaanan mo nga with the poison walls from Ban. And Ban himself, hindi niya na nga kailangan ng utility. Utility na lang mismo yon nila sa high player or rather nila Zeta. Kaya na-take advantage niya. So now, NRG, ano na ba ang gagawin nila? Pop Flash, waiting for energy, pero mukhang hindi na ata. Si Pico muna alalabas nila para Noya, pero wala siya makikita kahit isa. Pero kan Sayo player, ang ganda na posisyon niya with that verticality. Talagang whenever na may papasok dito nga sa may C, I mean, if ever na may papasok dito sa C, talagang may mamamatay talaga bigla-bigla. But the song, with the jump pick, at least alam niya na maraming tao doon, mamba out muna siya, may survivability, may sustain naman sila. So, ito yung sinasabi natin if ever chinek mo yung T1, sobrang solid nila pang attacking. Sobrang solid nila in a way na yung crowd control nila. They have that reckoning for them to go in. They have that lockdown for them to go in. And for Ban, they have that Viper Spit for them to fortify yung pag-post plant nga nila. Decisive pa rin talaga, no, T1. And speaking of reckoning, pinalakpakan na kaagad yung mga taong nagdedepensa na lang din sa loob ng site. Pero ang problema, hinohold pa rin nila ito. They need to check in every corner. Pero si pinipilit pa rin talaga, pero siya pa rin ang unang tutumpa. Crashes naman, makakadalawa. Victor, wala ang nakadalawa pa, kaya naman dalawa na lang din kaagad ang natitira. Si Victor magtanggol, galit na, nakadalawa na, pero si Munchkin na lang mag-isa. Alam na meron tao nga dito lang sa may labas nga ng Mount, pero yung isa sumalight na lang talaga papuntang kamatay. 12 seconds in and crashes. Ending this round with a 3K. 3 kay crashes, 2 kay Victor ngayon. At yun yung sinasabi nga natin na for attacking na ginagawa nga ng T1, sobrang ganda rin talaga ng crowd control nila. Pero once na nabasa ka na, once na alam mo kasi saan sila pupunta, mahirap din talaga bawiin yun. Tulad ng ginawa nga ni Victor. Sobrang liit lang, dapat tinignan niya, nakadalawa pa siya. Ang mahirap din kasi kapag decisive ka na sa loob ng site, alam na kaagad ng NRG kung ano yung pwede nilang gawin, kung ano yung mga giging options sila, at anong utilities ang unang ilalatag para mapigilan at madelay ang T1. At yun na nga na nangyari. Na-delay sila to the point na hindi sila makapag-decide kung exit na nga ba dahil nasa loob na sila ng site, mapapaligiran na lang kaagad sila ng NRG. And now NRG, they still have 2 rounds more para nga habulin at hinahabol na kaagad ni Victor. Diyos ko po, Hindi na nakapagtanggol si Munchkin. Harap-harapang ginitaran ni Victor si Munchkin, mga kaibigan. Pero si Pico nakapasok na doon sa loob ng site, pero medyo mahirap pa kasi nga napakadaming storm grenades ngayon. But with a hold! With a 2 can make that 3! But Carpi again, just trying to hold on this side, just trying to reclaim their throne here in A. When it gets on 3v1. Carpe, point of no return if ever the next take dyan. 1 minute left, yung spike na drop pa. At with that flash, alam na nila kung nasan ka. Alam na rin ang gagawin dito ng NRG kung ano pa ba yung pwede niyang paglabasan ngayon, kung ano yung pwede niyang tangkain. And now, 3 pa ang pwede nang umikot sa kanya. It's still up to Carpe, pero umuulan na ng mga utilities, man! Paray ko po, napakahirap ngayon. Ito yung ginawa ng T1 Hinayaan nila na mag-plant ka ng spike. Kasi ganito lang, for energy. Kaya si T1 kasi, mag-isa na lang doon si Carpe, kailangan hini-support sa 1v1. So, ang iniisip dito ng energy, na talagang kailangan nga ni Carpe ngayon na mag-advance to force out 1v1 nga. So, hinayaan nila na mag-spike. And for that spike, at least alam nila kung nasan ka, na-confirm nila, sinandwich na lang nila. Exactly. Yun ang pinakamadali na gawin mo Kesa, hindi mo pa plant, barilin mo. Paano pag na ano ka? Yeah. Na pitas ka pa. Ma-post plant ka pa, kaagad ng T1, diba? Ang maganda pa for energy is ginamit nila yung utilities to delay dong mga players na magpapalap na sana dito kay Carpe. At yun na nga yung ginawa nila. Na-delay si Carpe, hindi siya makapag-plant. At wala, nahirapan tuloy with the lead ang T1. Isa man ang round na meron sila, pero kayang-kaya pa rin ang energy. Yeah, may 300 doon ng T1.
Pero, syempre, at least Energy, nanalo sa round na yun. Ano mas pipiliin mo? Panalo ka sa round na yun, hayaan namin kayo makakuha ng 300. At least alam ko kung nasan kayo. Madali namin kayo sandwich ngayon at gagawin namin kayong Tuna egg sandwich. ayan, masarap yan. Masarap yan. Tas masarap na mayonnaise. Ay, oo, tama. Tama, tas isasaw-saw mo sa ano, sa... Cheddar cheese. Hindi, sa kape. Ba't sa cheddar cheese yun? Mayo! Bakit? Sa kape! Bakit? Paki mo. Kwento ko to eh. Paki mo. Meron nung kakilala, pancit canton, nalalagay nila ng ano, ng mayo. Yak, Pwede ba kung ketchup kasi may itlog no? Oo, yak, diba? Pero yun nga, Som, waiting patiently. Alam nila na meron nga tao doon, pero buti na talaga mabilis yung galawan nila. Pero paranoid, welcome counter these players. Pero si Som, at least maganda yung exit plan niya. Nag-paranoid sa loob at mukhang parang wala na nangyari. Reset ang mangyayari. At least kompleto pa rin naman ang NRG to play out the retake. Ang problema, yung postman positionings, makikipaghanapan pa sila. We have the lockdown na magiging available na nga, pero ngayon, pinipilit pa ni Carpe ngayon makipagpilitan kina FNS. Ay naku po, pwede kayo tumingin nga sa may likod, pero si Finesse nagpapakita pa rin talaga, pero alam niya na meron tang tao doon, pero Munchkin, delikado ka kasi whenever talagang nandiyan na yung mga players ng T1, patay ka na. Hindi na kailangan mag-reload. Puro na ng bala lang kailangan niya. May Viper split pa sila. Ban, kailangan talaga lumabas dyan, pero mukhang wala na talaga na mangyayari dyan. Oo, meron kang napatay na shorty, pero Som makakadalawa dyan. 11-11, make a wish! Oh my God! Ano ang nangyari doon? Ang dami tumambang mga bangkay dahil pinilit nilang pumasok sa loob ng site. Nilapag yung Viper split, kaya hindi sila nakasagot kaagad. Akala ko, ito ay magiging huli na kaagad for NRG to win out that round. Dahil nga, ang dami na nangyayari. We had the postman already committed with the positionings na nga na pwede nga maipit ang every entry na pwede mapanggalingan ng NRG. But the problem is, yun pala ang mas ginusto ng NRG. Kung napapansin mo, yung mga players ng T1 dito, nung napalat nila yung spike, lahat sila nagmamba out na. Kasi alam nila na magla-lockdown yung mga players ng energy doon. So, in-anticipate nila na ano mangyayari. Naunahan nila, yes. Pero, doon sa posisyon nga nila, doon lang sa may link, na ano sila, nataranta sila, nakapitas pa doon yung isang player nga. At lagi na lang talaga, ito, if ever check mo yung heat map na ito, laging merong namamatay doon sa may breakable doors. Yeah. All the time. Either Munchkin. Laging nakakapitas ang NRG doon. Ilang beses nang nangyari yun. So, yun yung kailangan nilang ayusin. Nagpapalaran ka? Pwede ka dito umupo para makita mo yung game. Oo nga, tumatalikod siya. Tumatalikod siya. Pero yun nga, shoutout nga pala kay Tropang Ace. Radiant din yan. Radiant din. Sa lahat ng mga upo dyan, Radiant. Radiant din yan. Kaso nung lumabas. Ikaw, Radiant ka rin, di ba? Lahat tayo dito, man, Radiant. Lahat ng nanonood ng VCT, Radiant. Tama. Lahat ng nagko-comment ngayon, Radiant. Nakakonekta yung API niyan sa mismong Valorant nyo. So, pag binuksan nyo... Radiant agad. Radiant yan. Pero pag kinlose nyo yung tab, wala Bronze na. ka na ulit. Bronze na kayo ulit. Silver. Yan. Kasi ano eh. Radiant. Hindi. Ay, hindi. Wala lang. Sarap paglaro ko Valorant kahapon. Sarap eh. Inis na inis ako eh. Konti lang yung bala ng Vandal tsaka Phantom ko. Ay, oo nga pala. Kinalahati? Ay, nako. Sa ulo? Binawasan isang clip? Yung Vandal, dating 25-75, naging 25-50 na lang? Tatlong ano lang yun. So, tatlong reload lang. So, napakahirap na mag-spray and pray. Lalo sa Phantom. Di ba dapat, dati 30-90 yun, di ba? 30-60 na lang ngayon. Totoo yung mga sage men ngayon kasi hindi na basta-basta mababasag yung wall. O ano? Diba? Hindi ka na pwede mag-prefer lang basta-basta sa mga sa mga smoke. Sim. Yun nga eh. Odin talaga. Odin na is the way. Odin is the new Odin meta. is the way. Pero bago muna mangyari yun, yung mga players ng T1, kinakabahan sila kasi dire-diretso na yung panalo ng energy ngayon. Di ba sabi mo kanina, 11-8, di ba? Pero ngayon 11-11 na. Pero yun yung sinasabi natin ngayon. Sa heat map ng mapa na to, laging may problema sila dito kung nasan pa si Som. At with that kind, kaya niyang i-wallbang yan, kaya niya sirain yan, at yun na yung gagawin niya ngayon. Paranoia muna, sira na yung lockdown, di ba? Diyos ko, lagi na lang may tao dyan, hindi pa kayo natuto! Bakit ganun? Paulit-ulit na lang ba tayo? We have players from T1 already getting in the A side, pero kasi
kasi pinilit nila na dito na lang sabihin na sira yung lockdown. Wala na silang options ngayon. Kaya naman makikipag-bardagola na lang sila dito. Nakadali ng isa. Pero ang problema, 4 pa na naman ang natitira mula sa kabila. Pero alam nila na meron talagang tao doon pero hindi pa talaga sila pumapasok ngayon. And at least itong high tide na to, napakainit ito pag to, wala barrier na talaga. Reckoning will actually catch one dito lang sa may upper pero nag-aantay lang sila sa pop flash already to see if ever meron sa makikita doon lang sa may lane. Pero Munchkin waiting patiently ko talagang may magpa-flash ba dito or may magpo-push ba. Pero buhay na buhay pa rin naman talaga yung iba. Crash will catch one doon sa may killjoy nga, doon sa may gilid nga. Crash gonna push in already. He's gonna... The only one remaining, Carpe, inubos na ang mga buhay nila. Pero grabe yung lockdown na yun, ha? Pwede nating sabihin na, what if diversion lang yun? Kasi, matik eh, talagang... Yan yung nangyari. Well, tama, paranoia, para wala makapag-swing out, pero sira na yung lockdown doon, pero alam to ng mga players ng T1 na laging may tao doon. Yun nga, kaya tinake advantage sila yun. Kasi doon sila doon sila laging nalulugid, doon sila laging na-happen ni Som at si Som na nakaka-multi-kills. Every time na may kuha siyang contact from Link, doon na siya binantayan at na-debate na nga talaga. T1, lumalamang with the lead, with the postman. This can be still winnable para sa side ng energy. Pero paano ang kanila magiging bow? Kalimutan ko, nandito nga pala ako. Sorry akin. Kita mo ba ginawa ko? Oh. Quiet na lang ako. Hindi na lang. Cloud person ako dito. Pero yun nga, dito si Van. Alam niya na meron 2 tao dito which is si Victor nga at saka si Crashies. Gamit na naman ang mga blinds. Sa problema, wala pa rin namang may entrada. T1. Medyo nag-iingat na nga dahil syempre ayaw na rin naman napaabutin ng overtime since pabor pa rin naman sa NRG ang pwede mga mangyari. Kalmado lang silang lahat. Nagkakaubusan lang din talaga dito ng mga utilities. Pero sabi ng Energy, pare, kaya pa to. 12-12 natin to. Hindi tayo pumunta ng 11-11 para lang sa wala. Flash will connect onto these players and with this kind of depensa, kayang-kaya ata nila pero si ata sila pupunta. May snake bite na. Sayang player, he is stuck there, step bro. Pero at least nakakapatay siya ng isa. Will enough that for him to get that information. Pero mukhang wala naman ata dito sa C. Pero Artist nagbabata din talaga. Pero mawawala siya on the hands of Munchkin. Pero meanwhile, dito lang din talaga sa may rotating doors. Alam nila na meron mga tao dyan pero wala pa na silang idea kung ilan ba yun nandyan. 3 na lang ang natitira atin. Nahanap-hanap na rin naman na sila. Saya player, nakadali ng isa, nakasagutan na rin naman na. Victor, he needs to make something happen. Pero ang problema, ang dami pa rin tao mula sa T1 at hindi niya malaman kung saan ba sila napaparoon. 2v4, napakahirap nito. Yung iba vulnerable pa pero nga nagkahatian na nga ng mundo. Pero ba na makakapatay na over na 2K already. Binarbecue yung dalawa. T1, especially with their lead, napatunayan, napanindigan, napahirapan ng NRG. Who would have thought that this would happen? Dikit na dikit yung mga laban. At talagang gusto talaga na T1 na pinapatunayan nilang mali ang mga haka-haka na mas magaling ang kabila. Ito yung ginawa nilang dalawa. Narinig mo pala. Yung ginawa nilang dalawa, actually, hindi to heartbreaking loss. Yes. Ito yung mapang pinili nga ng mga players ng T1, pero sobrang dikit ng laban nila. 11-8 yung initial score na pag-usapan nga natin, di ba, with that timeout. Pero ngayon 11-11, medyo pahirap din talaga kasi nga nagkakapitasin silang dalawa. And for the side of T1, at least, nawala na sila dun sa mapa nila. And dun naman sa next map, for sure, talagang focus sila sa goal. Na energy naman na makakakuha nun. Let's see kung yun nga ba ang mangyayari, dahil T1, ganado na. We had Saya player who had every moment of his life nung defender side. Dahil nung defender sila, they just went out with an equal score line. 6-6 yun. Nagpatunayan nilang kaya nilang sabayan. Kahit na mas maganda yung pwede maging execution sila Victor with that Neon, with the fast takes, with the fast entries. Kaya nilang solusyonan. Deny nila yung aggression ng NRG. Yeah. Which is nung first half nga kanina, which is nagkakaroon din talaga tayo ng problema kasi kay Victor walang follow-up na nangyayari. Ilang rounds yun, pumapasok siya mag-isa. Literal na selfie ang nangyayari doon. Pero doon sa last round ng first half, at least nakabawi na sila. But this is naman ginawa nila para hindi muna bigla pumasok si Victor. Sinaman siya ni Ardis yung magiging anchor bait and switch kumbaga. Hindi ko alam pero kahit tapos na yung game, ang dami ko pa rin sinasabi. Ang dami kasi talaga nangyari. Sobrang close ng mga fights, man. Tapos ang naging problema pa dito is
akala ko yun na yun para magkaroon ng lead, magkaroon ng escalating fights ang players from NRG. Pero kasi si Van, oh my God, napatunayan niyang mas lamamang siya dito sa mapa na ito laban kina Zo. Nakita natin ngayon ang longest highlights of our day. So nakalimutan ko nga pala, mahaba talaga mga highlights dito sa Tokyo, Japan, Kaya diba? pwede naman mahaba rin na sasabihin sa highlights. At kung maraming magaling mag-drawing sa Korea, mas maraming magaling mag-drawing dito sa Japan. Hello nga pala sa inyo, sa imong tanan. Irashaimase sa inyong lahat. Pero yun nga, we've seen it already na talagang kitang-kita na nga natin na T1 pa rin talaga ang mananalo dito. Pero doon naman sa first half, galit na sila kahit defending sila. So, it's just na talagang dito ngayon sa mapa na to, worth it itong pagpili nila sa Lotus. Ganda Ganda nun ang execution sila, especially on their defender side. Pero mamaya mangyayari na rin ba ang pwedeng mangyari later on in the second map? Makikita tayo muli in the second round. EDG가 되게 강한 팀이라는 걸 알고 있었고 저희가 이기게 돼가지고 굉장히 저희 팀원들이 자랑스럽고 좋습니다. 일단 제가 생각했을 때 캉캉 선수가 오퍼를 되게 잘 썼다고 생각하고, 그리고 저희가 캉캉 선수 오퍼를 밀어내기 위해서 UT를 많이 쓰면서 플레이를 했지만 되게 잘하는 오퍼들의 공통점이 그런 유틸들을 피하면서 킬을 내는 건데 캉캉 선수가 저희가 예상했던 대로 역시 되게 잘해서 이번에 경기를 하면서 힘들었고, 그리고 이제 그런 사고가 오퍼한테 사고가 안 나기 위해서 최대한 신경을 많이 썼던 것 같아요. He gets unseen. It's actually all Munchkin, 2 big kills. About one to try and help out there. Gets out of danger immediately and just falls away. Buys a couple of seconds to allow the Sire player to get towards the site. The second being Sire player. It's another! It's a jump scare, but he seems unfazed. Another 1v1. He knows Ban's on the side, he's close by, and nobody has... Ban! 제가 경기했던 것 중에 제일 큰 경기장에서는 8만 명이 있었는데 그때 경험이 저의 랜 경험에서 되게 많은 도움이 되는 것 같고, 이렇게 이번에도 많은 팬분들이 와주셨지만 긴장하는 그런 모습보다는 뭔가 좀 더 재밌게 즐길 수 있게 된 것 같아요. 저희가 VCT를 아낀 이후로 계속 성장하는 모습을 보이고 있는데 팬분들이 응원해주기 때문에 저희가 점점 더 성장할 수 있다고 생각하고 이번 마스터즈에서도 더 좋은 결과를 계속 보여드리겠습니다. Tossing, turning.
Welcome back and magandang umaga sa inyong lahat. And we just finished game 1 of our first series, T1 versus NRG, of course, in favor of T1 getting that first win. And honestly, I'm a little surprised here because sa una, we did see T1 in that same state that we saw them against EDG. But towards the end, nag-iba yung tono, bumagal yung pace. And I think it's really good for T1 being able to not fixate on that EDG playstyle and adapt to what NRG was giving them. Oo nga, parang early nga yung adaptation nila. Kasi imagine, nanalo ng pistol round itong si NRG. Pero pagdating sa second round, despite being on the lower buy, T1 was still able to make it into a 1-1. And yun, naging pattern na basically all throughout. It was an alternate exchange of rounds because of that, of what happened. Pero as we got to see sa stats kanina, it was the battle of the Sentinels that was constantly one-upping each other. Of course, I mean, kita natin dun yung ace kanina ng Killjoy, but also in general, this map felt like, although it's T1's pick, sometimes nahirapan talaga sila, especially nung first half. No second, especially when they had that confident start after ng pistol round, dire-diretso na yung mga ibang rounds nila. Struggled to close it out a bit, but at the end of the day, still T1 ending up on top of their map pick. I'm more worried of honestly for Bind. Oo nga, nakaka-worry talaga. Kasi imagine, mapa yun ni T1, pero pinahirapan nila Victor, especially as we get to look at our MVP na si Munchkin getting that ace earlier. That's right. And, you know, to add on to the point that you made kanina, now this was a game with the Sentinels trying to one-up each other. Yeah. It's good that you pointed out because there were so many moments na Munchkin really positioned him in ways that he kind of like, binantayan niya yung flank for Artis. There were many times that Artis kind of just never showed up to the fight because Munchkin would just always beat him to that punch. And I think na yun yung adjustment na ginawa ni T1. Every time Artis just showed his face on the map, they would kind of have that person on B-Link just ready to take him out. But moving on, we're going to have our AIM Labs shootout here. If you guys want to get this crosshair, all you have to do is scan the QR code on the bottom right. This is Saya Player's crosshair. So you can see him. He's already practicing dito sa Bind. And I just want to add on, like we pointed this out before, na ang ganda na ng, you know, ng updates dito sa AIM Labs. It really feels so immersive as if you're in Valorant already. Oo nga, ready na ready para sa next map, para sa Bind. And I'm so excited para sa composition nila na sila kasi si T1, ang unang team ang nagdala ng Bind pagdating sa VCT Pacific, lalong-lalo na sa mga latter stages ng group stages, at sila rin ang unang-unang nakapanalo sa mapang ito just because again of their composition, bringing in the Gecko, bringing in the Sky alongside with the Raze with the double controller, which makes it basically this composition allows you to have a lot of space, especially pagdating sa attacking side. So it's one of those things na prepared sigurado naman itong si NRG when they go to Bind sa composition na ito. I mean, I hope to see it din kasi isa sa mga interesting comps. You always have your ability to really fight into yung mga double controller ng kahit ng kalaban because you have so many ways to get info. You can use all the animals to just tank for you para sure lang na clear your angle. And Raze is one of the better duelists here sa Bind. Sky is one of the better initiators. Since Gecko is a mix of both, it just fits the whole map. Yun nga, super curious ako kung magka-classic din itong si NRG kasi usually, di ba, we get to see, what do you call this? Hindi, kasi meron tayong nakikita pa minsan si Artis nag-sage siya noon on his domestic performance. But he was still carrying the operator. Ito yung instances na parang ginagamit niya yung kanyang teammates as bait. Usually, parang nag-jiggle peek yung parang kasama niya. Tapos yung pala, kasama niya rin yung, nandun pa rin siya nakabantay with the operator despite being that sentinel. So, I'm curious to see kung anong gagawin nila this time around for Bind at Valorant Masters. Exactly. At nakita din natin yun yesterday, you know, with Artis. They were kind of playing for him there. And, you know, like sabi nga ni Fluffy na may history ang NRG on Bind. But with what we saw with T1 being able to get creative from VCT Pacific and being able to create something so new is also very difficult to deal with. And sobrang curious ako kung anong mangyari dito sa map 2 natin. Again, which is Bind. And like you said, dito na sa Prime. Yeah. Here in our Prime Gaming Agent Select, we do have the Gecko back on the side of T1, and it looks like they're bringing back that infamous T1 zoo or army of animals. And I also want to point out that what Rico mentioned out earlier, now NRG Artis running that stage yet again might bring out the operator if he needs to, but the semi-sentinel, that actually might slow down a lot of the util coming in from T1. I'm expecting a very strong pistol round, lalong-lalo na kunwari si Artis mag-wall first on the first buy on every single pistol kasi constantly si NRG, ang lakas talaga ng pistol round nila. Lalong-lalo na magsisimula sila sa attack. I have high hopes for them to win this one.
Exactly, and I think T1 has also done a good job of that. We've seen them; they did start very very strong in that pistol half dyan sa second half natin. But again, Artis with that triple kill that we just saw on Lotus, can he bring it here dito sa bind? I mean, Artis, he's playing yung Sage and that brings more stall because normally makita mo maraming teams will choose either will have the extra controller in Harbor or will choose the other stall, but I guess we're going for both. That's right. Well, mukhang oras na para masimulan ang second game natin for our first series. T1 versus NRG. Vil and Honeyglaze, take it away. Maraming salamat sa ating mga panelists ngayon. Magbabalik tayo muli for another game, for another map between T1 and NRG. T1, nakadali na ng 1 map. Oo nga eh. Panis. Pero kasi nga, may 1 yung pangalan nila. Oo, hindi pwedeng wala yan. Oo. Paano Hindi. kung 1 lang talaga? Oo, di ba? Ay. Oo. Pero sana, let's go T1 na. Para tapusin. Sabi ko kanina, energy ako, di ba? Oo. Pero ngayon, let's go T1! Definitely, kasi nakuha na nila yung momentum eh. Ito ang inaabangan ko. Nakakamiss Oh, yeah. kasi si Corpe with the, oh yeah, let's go. Oh, yeah! Masters on the loose. Dito natin makikita yan. Alam mo ba, na naglaro kami nila Taylor. Oh. Pero mamaya natin sasabihin kasi si Carpe muna makakaisa. Pero putting it on to a 4v5. Somen Artis, delikado sila. Wala na silang buhay ngayon. Ay, in-expect na rin kasi nila eh. We'll all know Victor will try to make an NC happen. Pero yung Molly lang sa kalam Moshpit ang nakakuha ng kill. 2 na lang kaagad na natitira from NRG. Give me the ace! Yan ang nasa isip ni Carpe. Just go round 1 pa lang. Nagpapasabog na siya. Pero says no to 1. Artis, the only man remaining right now. Pero ang problema, yung ibang shots niya, hindi talaga tumatama. Pero ito naglaro kami nila nila Taylor. Oh. Yung day na tinalo ng T1, ang TS dito sa bind. Oh, Tapos ito yung lineup namin. Ay! Oh, legit, yun yung lineup namin. Tapos ang score namin is 15-15. Grabe. Oh, 15, legit. 15. Oh. Tapos, lakas pala. Ang ganda eh. So, kailangan muna nila syempre, lalo na si Van, i-set up mo muna yung... Cascade. Set up mo muna yung high tide muna, high tide, then biglang lalo sa A, high tide, then Cove, then pasok si Carp. Tapos Isaiah player, pwede na siyang mag-satchel in papunta sa may backside na. Tapos si Munchkin, siya yung pwedeng tumingin sa likod or pwede initial flash. Tapos si Seita, yung Viper wall niya, pwedeng sa B, tapos sa isa lang pupunta, or pwedeng dito rin. Kung saan pa talaga siya, pwedeng para makapasok ka siya dun lang sa may lamp. So, there's a lot na rin talaga ng pwede mong gawin dito nga sa mapa na to. Yun, later on, pag defending sila. Oo, pag-attacking ka ako. Ay, pag-attacking yung rather, yeah. Yung T1. Pero dito pa lang, ganado na kaagad dahil na-deny once again, NRG hindi na nakakapasok ng site at muli na naman sila naaapi. Carpe, nakapagbato ng moshpit, walang balay, nahabol ni RD pero hindi tinatamaan pa. Muntik ka na yun. If ever nag-swing si RD, talagang delikado nga siya. Pero mukhang alam ata nila kung sila pupunta kasi nga si Carpe makakaisa pa rin. Pero ito, 5v1, Som! Hey! Nakakadalawa pa siya with a 1 tap to the head! 2-0 already, ladies and gentlemen. Good eco nga pagdating nga dito sa NRG kasi nakadalawa sila. So si Carpe at si Saya player. Give me the sheriff. Magsi-sheriff na lang silang dalawa. And for the side of NRG, at least na-plant nila yung spike. They have the money. Paldo sila. Dito sa round na ito. Bonus naman ang T1. Ang daming mga kanya-kanyang buhay, no? Kanya-kanyang mga beses dito ang players sa T1. Kung sakali mang umabot na nga sila with this kind of post plan. Dahil again, we have a lot of utilities to delay NRG and NRG. Na-delay man sila, pero nakita mo naman na nakapag-plan sila. Ang problema lang, nahuli na ang lahat before pa sila makakuha ng pick-offs laban sa T1. Let's go, T1. Let's go. 2-0 agad. Carpe, meron ng oh yeah! Monsters on the loose! Later on, makikita natin yan if ever kung sino talaga ma-retain niya. Pero yung flash, nakita rin ni Munchkin na marami talagang tao dyan. Pero importante si Som, may recording sila. Pwede sila makapasok nga dito sa B with that utility. And play for retake talagang gagawin ng NRG. Pero the fact nga na 4-stack A naman sila. Ang mahirap nito,
Syempre, hindi pa nila alam at hindi pa nila sigurado kung magpapatuloy na ba ang NRG going into B. Dahil tingnan mo naman yung positioning nila. Nakikiramdam kung anong utility yung lalabas at pwede silang mag-TP out na lang. Yeah, I really like the decision of na gagawin nga ng NRG dito na yung reckoning sa B na lang. Kasi if ever compare mo, di ba? Mas para talagang effective. Itong reckoning na to, if ever nilagay mo nga sa B, then close off mo na lang din talaga yung elbow na para makapasok kayo just like that. Eh, kasi kung A, kasi medyo malawak pa yan eh. So mukhang alam na nga rin ata yan ang gagawin nga ng T1. But for them, this is a 4-man retake nga na gagawin nila. Pero ito rin talaga si Trasher. Meron pa makikita kahit isa. Pero doon lang sa labas ng huka. Alam niya na meron, which is dalawa pa. Saya player will catch one. Pero meron pa sa baba. But Finesse says no to him though. But Saya player with a representation dito lang sa may huka. Lalabas ata siya. Anong isa Finesse? Super low on HP na. One tap to the head ang ginawa ng FNS ngayon. Munchkin playing close, denying that Roomba. Crashies with a swing, and Munchkin with a kill. Munchkin with a 2K. Already putting it on 3v2. Oh my God! Ito na naman yung opening nila. Sera! Nakakuha pa ng isa. Isa na lang din ang natitira si Victor. Ano pa ba yung magagawa niya? Dahil ang daming walls nakasama. Pero si Zeta nakaabang. Alam na yung gagawin niya. Kaso nga lang, wala na siyang oras para makipaghabulan pa. Sobrang ganda nga ni ginawa ni Victor magtanggol doon kasi alam naman niya na yung oras nga in favor na sa kanya. So might as well guguluhin na lang kita. Buti na talaga nakapatay sila ng isa. At walang choice. Walang choice si T1 doon na talagang i-agree mo na. I mean, wala kaming oras, pero uubusin namin kayong lahat, which is Zeta nga, di ba? Ang problema, nasatchel pa siya, so tumalon nga siya. Pero buti at least talaga nakakuha sila ng napakadaming impormasyon dun sa Trasher ni Tropa. Exactly. Yun yung naging opening din ni Saya player para makakuha ng mga pick-offs. Ngiti-ngiti siya kasi sa labas kong pagkain. Sarap. Sana all. Sarap. May noodle daw yung ulam. Nice one. Shoutout nga pala kay Taylor na konti na lang, may rebulto na. Kala ko ligtas na Minsan ang tawag ko dyan kay Taylor, terror. Terror. Yan. Kaya pala retot kasi paligtad. Pag retot kasi, pag balitan nun, terror. Yan. Isa sa umaga, terror sa gabi. Kala ko Robby. Ay, sa hapon yun. Kapon yan. Ay, naman everyday. Nakaschedule pala. Nakadepende sa araw. Depende lang din talaga kung anong mood niya at kung ano ba suot niya. Pero ngayon, guys, babae siya. Ay, mamaya yan. Pero mamaya na natin yan. Makikita pa dahil ngayon, maaaligaga ang players na nga ng kabila dahil energy, di pa sigurado kung sino ang mauna. Since we have the wall, nahihinder yung vision nila, hindi sila makapag-plant ng spike ngayon. Saya player will catch one with a page right now. Pero yung nga sinasabi natin, mayroon silang sustain kasi nga may heal sila. Pero yung dalawa ata yung tumatalikod ngayon kasi wala talaga silang hard sentinel nga. Yun ang problema. Wala silang pa-check ng flank. So literal, yung pag-check nila ng flank, tao lang talaga. And syempre, yung Seekers nga na pwedeng ilabas nga ni Crashes ngayon, pero delikado siya kasi dalawa yung nasa likod niya. Pero mukhang hindi pa rin talaga alam niya ata. And Ban will catch one already. Pero with that Vipers is trying to fortify this post plant nga na meron sila. Ban, naghahanap na sila ng isa dito. Pero yun nga, Finesse mukhang mamamatay rin ata sa kamay ngayon ni Munchkin. Pero Victor magtanggol will fall down. And right now, si Carpe gonna defuse the spike or maybe Zeta para makakuha nga siya ng Viper Spit ngayon for them to close off. Pwedeng A, pwedeng B, bahala sila. Pero yun nga, di ba, Bessie? Talagang nahihirapan sila kasi wala silang pang-check ng flank. Exactly. Yun. Puro contact yung nilalaro nila eh. Kung sakali mang bantayan nila yung mga flank, ang problema kung mananalo ba sila sa mga duel nila. Pero lagi kasing pumapabor na nga T1, nakakakuha ng mga pick-offs, naiipit na nga players from NRG. Di bali na down na may Viper Spit na kasama. NRG still looking bad dito sa first start nila, first half. Pero, yun na nga. Pero at least si Energy, meron silang, si James Reed, meron silang Sentinel, yes, pero sustain lang talaga ang binibigay niyan. Pero in terms of flank detection, walang-wala talaga sila. So yun ang talagang kailangan gawin lagi ng T1. Pwede silang mag-lurk, na mag-flank, at mag-elevate sila papuntang panalo. Yun, nakukuha nila, na-amplify nila lahat ng mga kaya nilang kuhanin doon sa weakness kung saan hindi nakakakuha ng advantage ang NRG. Nabasa, napalakpakan, ninahabol na. Panduraan paano? Snake by Zeta! Energy tumaba! Napakahirap nung kasi nakaapak siya ng Baygon. Pero puting ito at 2v4 nga lamang pa rin yung mga players dito ng Energy. 2v3 right now. Yung wingman walang makita kahit isa.
Hindi ko alam kung ano nangyayari. T1. T1 ang may lamang na numbers. Oo, T1. Yes, T1. 3v2 in favor of T1 nga. But for Ardis, mga kaibigan, together, naguguluhan ako. Kasi Ardis lang ang nakikita ko. So, Vincere, just right here, pwede kita 1v2. Yung Sky, literal, na piso lang natitira sa kanya. May Viper Spit pa, pero buti na lang talaga may Seeker siya. Pero ang problema nga, Sheriff lang ang gamit niya. Asa ba yung Spike? Nasa kanya, wala siya makita kahit isa. At andito lang din talaga tayo sa Sky. Oo, kay RD? Hindi si Ardis to. Ay, kay Crashies. Kay Crashies, si Crashies to. May time pa ba siya para makapasok na nga sa loob na site? Hinabol, nakapag-TP, yes, makakapag-plant. Pero ang problema, kikita niya nga yung site na walang tao. Pero unfortunately, naka-cover na rin naman na si Munchkin under. And that is the advantage once again na makukuha or rather ng lead ng T1. They had a full advantage, they have full eco. Mas namamambahan nila ang kanilang depensa. Laban na nga dito sa NRG. At kitang-kita natin na grabe rin talaga yung yung exposure ni Ardis dito. Ardis versus everyone ang nangyayari ngayon. Pero later on mukhang babalik na rin ata ang ating barracks. Pero maglalaban muna tayo ngayon kasi si Ardis Sage nga. At, at buti lang din talaga na naiwan sa kanya, di ba? Kasi at least, siya yung naglalaro niyan, di itutok na lang natin sa kanya. Siya ang highlight. Camera lang kaya gumagana. O di ba? Parang nanonood tayo ng stream. Tapos makikita mo pa yung ilang pila-palit-palit niyang mga di ba, in-expectate. Tama. Sabi ni Ardis, hi guys, like and follow. So, kailangan siya yung una tumumba para makita natin kung ano yung ginagawa ng iba. Send stars kay Ardis, guys. Hindi ko alam kung ano nangyayari, mga kaibigan. Pinapanood natin ngayon yung subathon ni Ardis. ni Ardis ngayon. 30 subscribers. Magpapakulay siya ng buhok. Pwede. Diba? Ikaw kaya mo. 100 subscribers, papakalbo ka. Ay, wag. Hindi pwede. Ako pwede. Oo, kahit isa lang eh. At least malinis, diba? Ano? Seekers ginamit na nga para makadetect, malaman nila kung sino na nga ba nakakapag-flank sa kanila. But the wall is there already para may initiate na nga yung plans nila. Magiging problema, kakikipaganapan. Pasala kung sino-sino pa ba ang mga natitira dahil tatlo na lang laban sa apat na natitira. Ayan nga, habang ngayon mga kaibigan, pinapanood natin yung streamer na si Ardis nga. Pero at least, di ba, alam natin na yung mga ibang players nga dito ng T1, kinakabahan sila kasi hindi nila alam kung paano talaga makakabawi ngayon. Pero 4v3 lang natitira ngayon. Berseta will catch one already. Pwede kita 4v3, 3v3 right now. Pero Victor magtanggol, nakapatay na ng isa with a showstopper. Pinapanood lang na talaga natin ngayon yung kill feed. Ardis, hindi ka pwedeng mamatay kasi kailangan namin yung pinapanood. Pwede kita 2v2. Ardis will catch one with a wallbang. 2v1 mga kaibigan. Pero yun nga, alam na ata nila kung nasan in Munchkin, mawawala ka na. Yun na nga ang sinasabi natin kanina. Kailangan nilang makuha yung utility setup before sila makakuha ng info ng pick-off laban na nga sa T1. And I really love what the wall is giving. So much of an impact para sa side ng NRG. Kasi ang laki bagay din ito eh. Kailangan pang umikot ng players from T1 para lang maipit nga ang NRG. Hindi na ako magugulat kung meron tayong makitang stream alerts. Thank you very much sa pag-share nyo. Maraming salamat sa pag-like ng share. Share lang kayo ng share. Eliza Taylor, thank you for 100 bits. Thank you po sa pag-engganyo ng mga viewers. Kaya nga, pero yun nga lang, check muna natin yung stream ngayon ni Ardis. Pero nagkakabarilan na nga sa kabilang dako ngayon ng tralala. Dahil nasa A sila. Ang dami ko narinig ngayon, pero si Ardis. Si Ardis na yung nakikita. Oo nga eh. Ano ka ba? Stream nga ni Ardis Oo to. nga pala. Pasensya na, nakalimutan ko. Siya yung main character natin ngayon eh. Kasi, syempre, Sage yan. VCT Ardis na lapit ang pangalan nito. Pero nga, meron pang moshpit ngayon sa harapan. Pinapanood natin kung paano ba ang galawan ng isang Ardis, mga kaibigan. Pero napakadami snake bite rin talaga for them to plant a spike already. Pero mukhang nabablock na rin ata nila doon lang sa kabilang dako ngayon ng A. Pero ngayon, sinecheck nga ni Ardis if ever meron mataas sa Unicorn. Pero mukhang wala naman ata kasi si Victor makakadalawa na may wall bump pa yung isa. 5v2 mga kaibigan, yung makabawas ng energy, walang-wala pa. Oh my God, kaya pa ba?
kaaga ng T1. They had the lead, pero ang problema, namamambahan sila ng namamambahan. Nung nakita natin that Zeta is already popping off, nakakuha naman ng pang-counter dito sino Ardis. And then Victor has the moment of his life para maging aggressive with his flights dahil lagi nang may naka-follow up sa kanya. We had the blinds coming in from Kashi, si Finesse naman with the walls. Ang laking bagay pa rin. Sobrang laking bagay nga talaga, lalong-lalo na pag nag-donate ka talaga kay Ardis ng marami. Pero bago ang lahat, sabi nga ni Ardis, hello, what's up? Like and share, mga idolo. Yan siguro yung mga sinasabi niya. Sa bagay, kasi dalawa na naman yung ay niya. Oo, di ba? Idolo. Oo nga pala, idolo kasi dalawa na naman yung ay niya. Tama! O, di ba? Tama. Bilang na bilang, calculated kumbaga. Kumbaga, hindi ka pwede maging 21. Kasi yung emo, dalawa lang. Kulang pa, di ba? Ba't ka ba pinili ito? Gusto mo, di ba? Idolo ka ba? 7 yun. Isa yung dalawa lang, kulang ka ng 5. 21. Bitin, di ba? Bitin. Shoutout nga pala kay Sandara. Tinatanong niya pa sa socials niya, bakit daw kilala pa rin siya? Magulat ka kung hindi. Ayaw mo ata, di ba? Ayaw mo pa? Kilala ka na nga, nagreklamo ka pa. Pero sa artist, nakita na rin talaga yung kalapating ngayon. Pero let's see if ever magpupush ba siya. Pero sa kabilang dako nga na paroroonan, yung ibang players ngayon na energy, nagsisatchel in na. Pero meanwhile, yung iba nga, which is si Viper, tsaka si Raze, binabantay nila kung meron ba talagang tao dun lang sa may U-Hall, pero mukhang wala ata. Meanwhile, dun lang sa may Hoka, that is Harbor and Sky, waiting patiently, pero nilabas na nga nila ang Sky ulti nila. At hindi, ang hirap naman talaga mag-cast kung parang kinakas mo yung stream ni Ardis talaga. Kaya nga, tapos wala pang ginagawa. Nasa vlog lang din, plinite pa siya ng tropa niya. Ano pa ba yung pwede niyang gawin at makita pa? Let's go, little homing Adam! Talaga, ngayon, patay na. Labi na natin pwede makita, pero papalit-palit pa. Yun nga mga kaibigan, pinapanood naman natin ngayon kung paano ba mag-observe si Ardis ngayon, di ba? Ganito lang siya, pinapanood niya yung mga kakampi niya. So if ever mahilo kayo, sorry sa kanya. Pero 3v4 right now, may showstopper yung mga kalaban nila. Pero Ardis, hindi ko alam kung sino ba talaga ang titignan niya. Nasa isang banda na naman sila. Siguro yung mga prod sa Tokyo, pare, sana yung... sana yung tignan mo yung makakapatay naman, di ba? Yun yung nasa isip nila. Pero meanwhile, andito ngayon si Ardis, hinahanap niya yung mga pwedeng makapatay nga, pero meanwhile si energy crunches! We're 2K already! Pwede ba maging 3? 1v2 sa game ngayon, 54 na lang siya. 4 bullets onto the button, nakapatay siya ng isa. But Munchkin! Win a trade! 3-5 already! And like and share mga idolo. At least nakiwa na natin yung perspective na kahit nasa iisang banda lang ang players nila, energy pa rin pala ang makakalamang when it comes to the dual self. Retake. Finally, makikita na natin sila. Tama ba? Nakita natin si Som ng onti, pero kay Ardis muna tayo pupunta. Pero yun nga, andito tayo ngayon sa panahon na baka mag-time out sila. Time out muna tayo, Ardis. Nag-uusap-usap na sila. So ayan, narinig natin yan. Ito yung tunog ng time out, mga kaibigan, kung naririnig nyo. Pero panoorin natin kung ano ba yung ginagawa ng energy pa nagka-time out. Oo nga eh. Diba? Baka nakakalimutan nila, uy, may Korea pa. Oo, may ano pa, may camera sila ngayon, diba? Yan. Na-miss ko pa yun. Si artist na hindi natin nakikita. Ito yung mga scaffolding nila. Yun ang tawag dyan. Yan. Yung mga bakal-bakal na yan. O, yun yung mga bakal-bakal, mga ganong klase. Dati kasi akong dati kasi akong mason. Yan, kaya... Hindi ko alam kung totoo yun. Totoo ba ako? Joke. Kanina kasi sa... Hindi, ito na yung mga puto nagloloko na ako. Okay. Dati kasi akong contractor dati, kaya alam ko yung mga ganyan. Naglalagay kami ng mga tubo kung saan-saan. Pero shoutout ka pala sa mga contractor dyan. I mean, kung wala kayo, hindi tuloy yung laban. Pero syempre, kailangan ng contractor para makabuo ng isang bahay. Oo, tama. Tapos pag kunyari, magpaparenovate ka ng bahay, kung nakikita sa by the road, tapos medyo malaki, yun yung kailangan mo ng permit. City permit sa governor, at saka dapat, sa mayor pala, at saka kailangan mo dapat ng arkitekto sa ganyan. So kung gawa ka ng bahay? Papaayos ka ng bahay, sa likod dapat para hindi kita. Pero artist with a 2K already. At tapos na ngayon ang ating stream at babalik na tayo ngayon sa game kasi nga yung mga players ng T1 at Energy galit na. At kung wala kayong maririnig, Ani Glaze, cast mo na, ako na. Eto na nga, tumaba na
carpet, wala na rin siya magawa dahil all over the place na rin naman na ang NRGC. Vil na ang bahala dahil nga ang dami pa nilang natitira dahil mahirap na dahil 50 seconds na lang. Then, nandito para sa kanila para ma-plant the spike. Pero ang problema, dalawa na lang ang T1. Spike planted. Pero Munchkin, delikado lang siya. Pumapasok ba siya? Ano pa talaga ang masarap, Bavarian or Munchkin? Bavarian ako. Munchkin yung tipo ng donut na maliit. Kaya nga, ano eh. Hindi siya flavor. Oo. Ha? Oo nga, maliit. Munchkin nga yung maliit. Ano pa sabi ko? Bavarian. Oo nga. Hindi, kasi iba rin yun. Bavarian Field, di ba iba rin. Pag Bavarian Field, may Bavarian sa loob. Kung Strawberry Field, no? May, no? Oops. Kala ko mali din ako. Yeah. Nagagaslight ko na yung sarili ko. Hindi. Tama. Sorry. Pero pag Bavarian Field, kasi yung malaki. So, alam mo ba ang tawag sa malaking munchkin? Ano? Monster. Oo nga naman, kasi monster. Monster. Corny ka. Taylor, ka nga dito. Wala akong backup eh. Anong punchline? Pero yung mga punches ay binibigay na ng NRG para hindi na makalamang pa. T1. Energy. Shoutout nga pala kay James Reed. Sino ba yung jowa ni James Reed? Hindi ko alam. Hindi na ba sila dinilustre? Hindi na ba? Break na ba sila? Oo, matagal na. Oh? Pero hindi ko... Nung huli ako nanonood ng TV, sila pa. Wala na tayo TV kaya rin. Kahit kami, di na kami naghahanap ng TV. Oh? Oh, meron kayong projector eh. Grabe yung TV nila, guys. Projector. Hinihigit-higit na namin. Asim, Foldable. men. Meron silang dun sa living room. Sa sala. Sa sala nila, meron silang projector doon, men. Tsaka widescreen. Tindi. Parang nasa sinihan. Oo, syempre. Mga lumang gusto ng Asian food. Oo. Pwede naman tumira sa inyo. Marunong ako maglinis. Pero bago nga mangyari yun, yung mga players nga ng NRG, unti-unti silang pumapasok sa lungga ng T1. Pero wala naman silang pera kahit isa. Yun ang magiging problema. Kung paano ba sila makikipagbardogalan pa dahil tingnan mo naman yung ultimates na pwede nilang ikasa. We have the showstopper, Seekers na kasama and syempre yung rest para masustain nila yung numbers advantage. They have the lead, yes, but the problem is ma-overwhelm na nga ba sila makasakali. Hindi niya ininda, hindi niya pinansin yung bombot pero hindi pa rin pala kaya. Wala, point of no return ka na din. Oo, hindi mo papatay yung bombot. Talaga yung ulo na lang talaga. Try mo na lang. Yung babarilin mo, pero ang problema, hindi talaga tumama kahit isa. Pero meron naman sustain ng mga players nga ng NRG kasi meron andyan naman si Sky. Pero 3 pin shell, this is the initial entry nga na gagawin nila. Dizzy will fall down. Wala makikita kahit isa. 14 seconds in mga kaibigan. Showstopper on these players. Will actually catch one. Pero meanwhile, Victor magtanggol. Nakaisa na naman. Snakebite and a pain shell kasi alam nila kung nasan ba yung last guy. Saya player, mukhang malungkot siya kasi nga 3 pa kalaban niya. Naka-sheriff lang siya pero puno naman ang buhay niya. Ang magiging problema, paano at sino ang uunahin niya dahil alam at syempre makakapag-decide na rin ang energy kung paano siya sasagutin. We have still a Victor on a very low HP pero kung sakali man na mauna nga siya with picks, nandito naman si Sam with another. So now, ano pa ba? Pwede niyang gawin. Save na lang din siguro muna para makakuha ng kill eh. Save na lang din talaga pwede mangyari. Isa nag-swing nga sa player, will catch one. Meron pa silang pera. Napakadaming pera nila to. Men, literal na paldo sila. 2v1 mga kaibigan. Half HP na rin sa player. Magpapakamatay na lang siya dun sa spike. Pero bago mamatay yun, bago mawala, makakapitas ba siya? Pero mukhang hindi na ata. Mamba out na sila. Disperse na sila. So, dyan na yung mga fire trucks. Mga bombero. Shoutout siya pala sa mga bombero. Baka walang Alam mo, shoutout yun trip ko minsan. Bombero? Nakakatakot ka naman. Manood ng mga bombero. Legit. Kung paano nila pinapatay yung mga apoy. Legit yun, check Kasi syempre, coordinated sila eh, diba? Kapag ginagamit nila yung mga, nila. Tsaka yung intrigang pagwangwang pa lang nila. Nasa loob sila ng bombero truck. Oo. Tapos, Fire truck. Fire truck. Lakas eh. Lakas eh. Yung iba volunteer lang din. Alam mo yun? Gusto ko nga rin maging volunteer. Nasubukan mo na, hindi pa? Hindi pa. Hindi ko alam kung paano mag-register. Asterisk 1 for 3 numbers. Go only.
Go only Register 20. Paano ba? Register pala. Oh, since tututo. Pero nga lang, FNS! Nagdadalawang isip sila yung Pechay nasa... Uy, Diyos ko, wala silang makita kahit isa. Crash will catch one, pero napakainit ito kasi nga yung si Saya player nasa likod nila. Pwede sila mag-double swing dito. Victor, delikado ka kasi mag-isa ka na lang dyan. Na-flash pa yung isa. Makakapatay ba siya? Diyos ko, na-satchel na! Buti na lang talaga natapatan nila dahil ang dami pa lang nag-abang all the way from bats kaya magiging problema na muli ito for T1 kung ano ba ang unang apihin na stuck sila all the way from bats. Si Artist ready na rin naman para ma-flanks at maipit sila. Ang kaso lang nakaabang si Munchkin kaya 3 laban sa 2 na lang ang natitira. Ang hirap na to, ha? Kasi kailangan mo muna sirain yung cove bago mo masira yung wall. So 2 wall talaga ang sisirain mo pero ngayon sirang-sira na sila. Oh no! So, finesse kita 2K. Pero 1v1 with a great one. And Saya player! Right off the bat! Nung nakita na yung isa, with a kill, biglang diffuse a spike. Solid. Ganda na naging trade-offs nila. Ang ganda ng follow-ups, especially with the picks. Wide swing para makuha nila dito ang mga players na nga ng NRG. Ang kinabahan ako doon sa mga naging flanks or doon mismo sa pagbabantay at pag-aabang doon sa bats ng players na nga ng NRG. Kaya nahirapan tuloy ang T1 para mabuo yung pwersa nila going into bats to deny and that spike. But then, kita mo naman ang naging bawi. Wow, I love you, Sam. Shoutout nga pala kay Sam. Som lang meron sa atin eh. Ha? Som lang yung meron. Walang som. Sorry, Lumagila kasi nag-iisip ako eh. Nag-iisip talaga ako eh. Pero wala, hindi ko alam kung ba't hindi ata gumana yung utak ko sa joke na yun. Sablay din ako ng pasok. Promise, nag-iisip talaga ako, men. Pero si Seita, nagsiswimming na si showers, punong-puno na siya ng... Viper spit. Yeah. Carpe, mag-swing. Meron pa dito kailangan nila mag-mamba out dito. Play for retake na lang sila. Pero alam naman nila may Viper Spit nga dun sa loob ng showers. Pero iisipin nila pero Carpe tamang chacha lang kasi matatamaan siya. Pero nagkahatian na nga ng mundo dito yung Viper Spit na connected din talaga. Pero through that smoke, Talent Victor will catch one. Pero Saya player, they need to pull off something para mabawi lang to. Pero baka ma-6-6 pa to. Kaya nga eh, nakuha na ang kinakaagad nila yung A-side dahil sa Viper Spit. Hindi nila magpapatuloy yung pag-plant na spike dahil narinig na nila. Let's show the party going into Artist. And now it's all up to 4 players. It's a 4v4 situation. Buti na lang nakamamba out, nakapag-TP pa. Oo. At kung habang nangyayari yun, yung spike, hindi pa nila napaplanta. Matagal pa bago ma-plant nila to kasi nga yung kanina nasa hookah pa sila. Pero puti ito 4v4 right now. Si Seita nagkalabasan na nga sila dito ng Viper Spit mga kaibigan. Pero in terms naman ng utility, si Victor na lang talaga kailangan pa rin 2 kills for him to get that showstopper yan. Pero Jebaired yung mga taon to kasi lahat sila nag-teleport na, nagbina, and they have enough time for them to plant the spike. 14 seconds yun! Minadali! Trinabaho nila makapasok pero ang problema natataranta na si Saya player kaya naman siya ang una nang tumumba. 3 pa rin naman ang natitira pero ang problema inaabangan na sila. Oo nga, at napakatagal talaga nung laban na to mga kaibigan. Itong 6-6 na to, isang full match na to pagtias na naglaro. Pero puti ito 2v4 right now. Seita and Munchkin, delikado sila. Uy! Muntik na! Pero kaya pa ba? Tamang goal ba lang ginagawa nila? 2v4 make that a 2v2 at winnable pa. Crash pushing it already. Pero Diyos ko po, muntik na hindi tumama. Seita na lang mag-isa and crashes with a classic will take your head. Muntik na! Muntik na! Panalo na sana yan! Naipit na sana yan! Si Munchkin nakapag-plant na 3. Sana ang mapapatay niya. Kaso medyo mabagal ang naging lakan niya para maipit at masandwich nga nila ang NRG. But the problem is, yun nga nakapag-TP. Ito yung problema with Bind eh. Napakalapit ng mga decision making. Napakalapit nila makapag-decide na makakuha na nga ng TP, makakuha ng rotation na maganda, and then planting the spike. At ito pa ang naging problema na nga ng T1. Paano sila makakuha din ng kill? I love their defense in A. Alam nila kung gaano complicated nga sagutin ang NRG, pero hindi pala sapat eh. If you love it, sabi ni Ian, I love you too daw, sabi niya. Pero ipapasa muna natin sa ating mga panel, Remy, Rico, and Fluffy! Kamusta?
Okay naman kami dito, pero 6-6 ulit yung scoreline with NRG. Parang they keep, may trend sila. I think against Navi, 6-6 lahat ng first halves na. Pero sa simula, T1 did have a very good start and nahihirapan yung mga players ng NRG. But the adjustments that both sides are making kind of makes it very unpredictable for what's gonna be happening, the outcome of this match. Yeah, and honestly, even when artists even though kahit hindi na siya on that Killjoy, kahit ibang map up na siya, ganun pa rin yung parang yung style ng kanyang play. He's trying to play like all of these like mga sa unang segundo ng isang round, parang mag-isa muna siya to see if he can get a pick, see if he can get someone rotating from somewhere at saka na yun. Pero one thing for sure though, pagdating kanina sa pistol round, hindi sila nanalo. I'm sure they were expecting and hoping to bank on that. Lalo na yung atake nila laging A-site yung pupuntiryahin with the wall first being bought. Pero hindi yun naging hadlang para kay T1 na maipanalo yon. I feel like nahirapan din minsan ang T1 because sometimes NRG, their Sage pick, I think gives them a lot of options, especially pagkatapos na entry. We've seen them so many times, especially dun sa may A-site, nakapasok sa wall na hookah. They just remove automatically one part because baka marami kang ways to get info, meron kang maraming dog effects, drones, ganun, but they can't pass through the wall, so it's fine. Exactly, and I think, that thing that T1 has here is there's so much utility for them to be able to retake easily or even, not even let them enter the site, and NRG has to deal with that, especially that Gecko. Yeah, yung Gecko talaga, sobrang annoying when it comes to like flashing from unexpected places or even double flashing alongside with a bird. Kaya nga, so yung ginagawa na, yung adaptation na lang ni NRG sa pinaka last round to make sure that it's, on even ground bago tayo magpunta sa next half is to just make these risky and snappy decisions na gamitin na lang yung teleport ng Bind to make sure that they catch T1 off guard. And yes, they succeeded. So, excited ako na makita kung anong mangyayari mamaya. Exactly. Let's see what NRG is going to be doing. Are they going to adjust or not? Or is T1 going to be taking this series? Which our second half is just starting in second, so we'll be passing it back to our casters, Vil and Honeyglaze. Take it away. Ito na nga ang ating pagbabalik. Masisira na nga ba ang win streak? T1 nanalo kanina in the first map, 6-6 na naman dito. And in the second map, in which NRG naman ang magde-depend. Initial aggression na pinakita ko ng NRG, triple push ang ginawa nila sa hookah. Pero nung alam nila na wala talaga magpo-push, parang in-anticipate talaga ng T1 na gano'n na mangyayari nga. And at least andun sila sa safer side, pero pag nawala tong tubig na to, talagang bakbakan na, barila na. Meron ata sila makikita na sila baited, so talaga mangyayari nga parang so Finas nga makakita ng isa. Pero Munchkin, let's see if ever makakapunta sa pero mukhang hindi ata kasi tatlo pa yun. Pero meanwhile, Saya player, doon lang sa may hookah, wallbang will not connect. Victor, jumping, sees one already. Painful para mamba out sila. And at least, di ba, yung aggression na pinapakita ng energy, sobrang nag-work talaga. Pero go T1. T1, na-anticipate na nila, inabangan, nag-back away nga sila, di ba? Bago sila mag-decide talaga na makuha na nga yung B, pero ang problema, sila papala yung naunahan with the trade-offs. I like how nagka-counter out kaagad yung mga plays sila dahil nga kailangan nilang sabayan yung aggression dito ng T1, kundi katulad na lang din ng Lotus, ma-overwhelm at ma-overwhelm lagi sila. Yun nga, and talagang hindi talaga nila binigyan ng enough space ang T1 para makapag-push. Talagang bago sila makapag-push, inunahan nila yung high tide na yun, andun sila sa loob, nag-push sila, yung mga utilities pa, sobrang nag-connect. Nung mag-push na yung T1 dun sa may long, anong ginawa ni Victor? Right-click ng pain shell, dun sa, para talaga hindi siya makapag-push. Grabe yung pagdadelay nila, 5v2, sama-sama lang sila. And Seita and Saya player na lang natitira. Pero ang problema nila, Som is super low on HP. Walang bawas sa kanya. Saya player, 1v4. Pero wala silang pakialam. Magdi-defuse on the spike! Pero Diyos ko po, na-defuse pa, hindi pa ata. Buhay pa sila. Muntik na. Panalo na, naging bato pa. Pinilit naman na ni Saya player, pero syempre kulang naman din yung bala niya. Frenzy lang kasi yung naging hawak niya. At yun nga, nagkaroon naman din ng mga mas magandang angles ng FNS to make the pick-off happen. At ma-deny nga dito yung pagdepensa ng kanilang spike. And still, sayang yung try. Sayang yung sinubukan na nga dito ng T1. Yun na yun eh. NT mga lods, yun ang sinasabi nila. Nilalamig ka ba? Hindi naman. Okay nga yung pwesto ko dito. Oh! What? Nani? Siyempre, di ba? Dinadab lang natin yung mga reaction nila. Kasi tayo, laging subtitle lang. Nani? Nani? Nani des? Oh, may mo. Baka meron akong masabing hindi tama. Kadelikado, ayoko na.
Huwag na natin Oo nga eh. Delikado. Tigil ko na. Munchkin. Uy. Hop. Oh, Jiggle pick. Oy! Meron akong kilalang ganon sa Pearl. Ang galing ni Pico. Meron akong kilalang ganon. Nag-smoke pero hindi pinasok yung aso sa smoke. Hindi chinek yung smoke, ano? Oo, diba? Trailblazer na Natakot yung trailblazer sa smoke? Oo. Pero finesse. Wait, uy! Nagkasabayang flash mga kaibigan. Yung dalawang kalapati nagsulpukan. Pero nga ng Victor, this is the depensa nga na meron sila. Muna ito ang 3v5. Carpe, literal na piso na lang natitira sa kanya. Kahit kilitiin mo to. Wala na to. Pitkin mo to. Wala na to, man. Mataplisan lang ng bala, patay na kaagad talaga. Oh! 5 pa rin. Kahit Ang na mahingahan natitira. mo yun eh. Patay na yan. Map din na. Oh, yun na nga. Uy, ban. Parang Facebook ko lang. 1v4. Artist, magtigil ka na. Kanina, ikaw na nga main character namin eh. 2-3K ka pa. Oo, man. Ay, nako. Wala rin kasi pera ang T1. Unfortunately, hindi sila nakabawi. Grabe, ayokong maging pro player dito. Grabe yung close-up na nangyayari. Nakakabaw. Ay, kanina di ba si Van? Yun nga eh. Kumukha ni Woods eh, singkit eh. Kala ko si Gio. Ako rin. Ako rin. Kaya nag-second look ako eh. Akala ko rin. Kinabahan ako eh. Ito pa si Riri. Si Father. Pero... energy. Kuha mo na sila ng ore right now. Umuya ko sino yun. Hindi ko rin na namin. Op! Ngiti mo. Uy, hinalikan si Ardis, mga kaibigan. Mwah! Yeah. Grabe naman si Idol, di ba? Meron siyang solo appearance. Oh. Yan ang maganda dito sa mga viewers ng Tokyo. Active na active talaga sila mag-hi, hello, it's me sa camera kapag natutukan sila nga dito. Here in our stream, here in our Valorant tournament. Grabe yung tournament ng Valorant. Lahat sila nagbabarilan. Wala Parang pa boxing, di ba? Umpisa pa lang. Sunto ka na. Ba't kaya? Kaya, pagkulat ka, magsampalan dyan. Oo, Jim, pero yun nga, Saya player muna magpapakita nga ng heals yan kasi makakaisa na siya. Som, higa ka muna. Ardis with the Mage Punk Spectre, nakabili ka ba? Meron ako niyan. Wow! Paldo! Uy! Ardis nakaisa na. Grabe naman talaga pag pinagsama mo ang Toro sa Mahika. Prime, di ba Toro yun, di ba? Prime. Ayan, 5v5, Honey Glaze. Ikaw na. Bonus round pa naman ito ng NRG. Mababawasan pa nga sila. Ang mga giging problema na lang ng T1 dito is paano nila sasagutin yung retake. Lalo na't nauluhan pa. Si Saya player, free fire yun Yun nga, yung pinakamalaking problema doon. Pero mukhang mag-push ata sila. Saya player will catch one already. Here comes the party! Oh, pagtutugs-tugs na sila. Pero nga lang, Munchkin Mir will get a 2K. Siyempre kita 2v1. Victor magtanggol. May phantom siya. Taas, baba. May kalaban siya. 7-8 already. And T1, medyo kinakabahan sila kasi tatlo na wala sa kanya. Good bonus round sa... NRG. Yeah. Hirap pa rin ito para sa T1 sa susunod na round. Pero ang magiging maganda naman din para sa kanila is a round is a round. Isa ang kailangan nilang habulin na lang dito, laban na nga sa NRG. At ang mga magiging mahirap nga is nakukuha na ng NRG yung momentum na kailangan nila and fight Munchkin. Magkakaroon din ng isang VCT na major dito sa Pilipinas. Yes. Yan. Itataga na natin yan sa Vibranium, mga kaibigan. Wag ba to? Kasi, ano yun eh? Hindi naman matibay yun eh. Mas matibay ang Vibranium, man. Doon gawa ang katawan ni Black Panther. Oo. Pati yung blades ni Wolverine. Oo nga pala, titayin yung mga... Ay, Vibranium. Vibranium yun, men. Hindi ko alam kung ano, pero Vibranium siguro yun. Pero yung ano, yung shield ni Captain America, Vibranium yun. Oo. Kung bato kasi, mawawasak lang din eh. Pati yung love story namin ni May. Vibranium? Oo. Matibay! Oh, man. Pero biglang wala eh. Toxins going up.
Pero ito na nga, di ba? Nandito pa rin naman na kompletong-kompleto yung buys ng T1. Kailangan nilang sabayan eh. NRG, lumalamang na nga sila. They have the lead. They have the reckoning as well para ma-deny at para ma-delay pa nga ang T1 from trying to make an entry. But then, ang problema, kailangan pa rin nilang tapatan dito sila Finesse and Crashies. Grabe naman talaga yung mga pagpasok dito ng T1, Snakebite, yung lahat ng mga utilities na talaga binabalod na laban niyan. Finesse will catch one already. Pero mukhang makakabawi pa rin ata kasi si Wingman nakapag-plant na. Kailangan nilang kunin yan. Pero Carpe with that verticality, simulan muna natin dito with that reckoning. Will catch one. Pero Carpe will end everyone with a victor as well. But a 2K with that bait shell. Diyos ko po! Lahat sumabog! Nagkasabugan sila dun! Hindi sila makakagalaw talaga, lalo na't with that reckoning, it gave a lot of opening and it gave a lot of space. Nagkaroon ng distraction at hindi na nga nakasagot kaagad ang T1 para makabawi. Nilaban nila eh. Ang problema, kung hindi nila ilalaban yung spike, hindi nila nilalaban yung side, magkakaroon ng opening once again ang NRG para matindi na rin ang mapapasabugan nila laban sa T1. Wait lang. Kasi may magandang balita si Mr. Ay, si Miss... Uy! Naku po! Ayoko mahuli sa balita. Oh, may magandang balita. May pumasok na. Sabi ni ano? Totoo ba? Oo, may pumasok na daw. Sabi ni Miss Eliza Taylor. Nag-message siya sa akin to. Nag-message sa akin. Pero check mo yun sa'yo. Pero yun nga, shoutout nga pala sa Bor. Pero putting it on to these games right now, ito na yung energy talaga bumabawi at bumabawi na sila. Pero napakahirap na rin talaga ako. Talagang T1 pinapatay sila isa-isa. Pero sobrang solid talaga yung sabugan na nangyari nga. Yung pain shell nakadalawa. Sheesh! Talaga malala! Hirap nun, diba? Dahil ipit na ipit ka na eh. Wala ka nang iba pang mapapala kung ipipilit mo pa. Kaya naman ngayon, 4 na lang din ang natitira dahil pinilit na nga ng T1 makapasok, makapag-planet na spike. Ito ang problema. Ano yung kalaban ng energy? May isang taga-plant, may isang makakakuha na ng post-plant positioning nila. And then, magiging mahirap pa rin naman na ito dahil we had utilities as well to deny and delay NRG. Ayun na nga yung update na talagang ginagamit nila. May butas na dun sa elbow, mga kaibigan. Pwede kang maglabas ng kalapate, ng page ng kahit ano dyan. Saya player will catch one with a burst fire onto that bulldog. Pero puti ito, 4v3. Ito yung mga punto nga na may perang NRG. Pero T1, ubos na silang lahat. 7-10 already. At gusto pa talaga nilang mag-1-1. Ay nako, kamo talaga sa hindi makate dahil nga akala ko yun na yun eh. We had the numbers advantage para sa T1 pero nung nagkataon ng magkasalisihan sila with their entries and sa retake na nga na ginawa ng NRG, isa-isa naman silang nasabugan dahil we had the paint shells to really force out the repositioning ng T1 and then yung crossfire pang inandong na nga nila Victor at nila Som para makuha nila yung round na yon. Double digit na for NRG at yung ultimates pa, kompleto pa. Ginanahan ako, Honey Glaze, kahit mag 10 games tayo, G lang! G lang! Ba't 3 games lang to? Gawin mo na 21! Sige lang! Bakit hindi, diba? Dahil syempre, game or series number 1 pa lang naman ito. Oy. Bakit hindi? Diba? Pero let's see if ever makakabawi ba sila. Tignan natin ang T1. Kumbaga, sa kabilang bang-bang may 1-1. Pero for energy, yun din ang gusto nilang makuha. Ay, ang ganda! Definitely. Dahil doon pa lang din sa reckoning, we have to force out the repositioning nila ba? Tama ba ako? Oh, tama. What? Sa player will catch one. Pero nga sa player, 7 na lang ang natitira sa kanya. 7 buhay. Pero tamang wallbang lang ang gagawin niya. And that pot shot as well para makabawi na ng talaga kahit paano 4v4 HG. Yeah, yung 4v4 na ito, mas lumalamang na nga yung post-plant positioning is coming in from T1. Magiging delikado pa kung sakali mang hindi maging handa ang T1 sa mga magiging pwestuhan ng NRG. We have the walls, we have the smokes, boom bot, tapos ma-activate ka agad yung showstopper. Hindi lang magkoconnect. We still have some though with a good trade. Shorty lang ang ginamit niya. Paring ako ba nakaagad sa kanya lahat ng mga bala, lahat ng makakatapat niya. Oh my God! Dalawa na lang ang natitira. 1-1 talaga. Sa lahat ng ginawa nila sa second half, Maria Angelica, isang beses pa lang nananalo ang T1. Exactly. 1 lang ang One round lang. One round lang ang nakuha nila. Diyos ko po. Wala eh. Andun si Som eh. You want some?
come get some ang sinabi Yun. niya. Totoo yan. Dahil, again, Som kasi laging minimension na nga ng panelist, he creates a lot of multi-kills, creates a lot of impact para magkaroon na nga ng deny agad dito with the execution ng T1. Kapag may gusto na silang gawin, nagiging problematic ito kapag umaabot na nga sila doon sa post plant. And yung post plant nila, sayang nakakapag-abang sila, na-anticipate nila kung saan pwede manggaling ang players ng energy, pero nawala yung momentum nila kung saan napagpapatuloy naman ito ng NRG with a lot of defuse. 7-11 ang score nila. And it's time for them, I mean, good timeout nga sa T1, di ba? Kasi ginawa ng energy kanina. Nung pumasok ng 11 points ang T1, nakahabol sila ng 11-8 from to 11-11. So right now for T1, this is their buy round. So kailangan talaga nila makabawi nga na 4 rounds na tuloy-tuloy. 4 rounds na walang mali. Totoo. Perfect rounds. Ika nga. Flawless rounds. Dinig yung kiss ko? Paano yun? Yun. Ganun din pwedeng gawin nga ng mga players ng T1, number 1. Pero si Victor magtanggol, hindi muna explosive entry ang gagawin niya kasi nga na-cooperator siya. Washing. Kailangan niya lang din dito. Precise positionings at kung mahulog man sa patibong ang T1, mahirapan na naman silang ma-secure nga yung flawless rounds. Kapag nakakuha nga na free fire, magugulat at may bubulagta talaga. Pero showstopper para maka-open ang backside na nga. Pero ang problema, hindi nakakonekta. Kaya paalam na lang muna sa kanya. Diyos ko! Ito talaga pagkamukha ni PJ, may nabubuhay siya! Muna ito, 4v4. Som, may reckoning pa, may rest pa. So meron pa silang sustain ngayon sa operator ni Victor. Men, walang-wala na. Pero nga, Som, nagbabantay lang din talaga. Nakakita ng isa. Ito yung reckoning niya. Pero may Viper speed siya. So yung mga importante players nga na nasa loob, buhay na buhay pa. Muna ito, 3v3. Victor, buhay na siya. Pero nga, alam nila kung ano yung nasa loob. Pero yun, ang problema niya, Carpe, pwede sana na kumuha ka ng magandang posisyon. Kasi if ever naman pumasok dyan yung energy, mawawalan sila ng buhay ngayon. Pero Carp, magandang posisyon niya. Alam ata niya! Lumabas siya! Nakapitas ng isa. 1v1 with a great one. Zeta versus Victor. Pero lamang si Zeta kasi alam niya kung nasan yung isa. Pero Victor! Kitang-kita yung bullet trails! Oh my God! Dahil lang sa ganung effects ng Valorant, mga kaibigan, nakita niya kung nasa ba yung kalaban niya. Victor, sinundan lang naman. And easy going na nga lang din ulit yung mga retakes nila. Akala ko pabor na ulit para sa T1 yun. Dahil again, nakapag-asikaso nga dito ng mga pickouts ng mga space. Nakuha na, secure nila yung magandang backside dito for them to initiate a postman. But unfortunately, retake na naman kasi ito. Kapag umabot ng retake, pag umabot ng postman, lagi pumapabor with how good the utility usage is for energy and yung control nila sa space. So now, my God. Fake defuse ang ginawa ni Victor magtanggol doon. And nung nakita niyo yung bullet trace, talagang binibait lang din talaga yun kasi nga Vandal yung gamit niya. So they have an idea kung nasan ba siya. Pero unahin muna natin dito tamang, oh yeah! Lang muna sila. Carpe, meron pa makikitang isa. Pero mukhang wala ata kasi nga nasira yung trasher niya. But say nag-repotion already. Pero tamang poison card lang para makakuha siya ng magandang entry. Pero Finesse will catch one. Side player is down. At baka mag-Diyos ko, maka 1-1 pa ata talaga ito. Victor, hindi tumama yung isa. Oh my God! Ladies and gentlemen, 1-1 nga tayo ngayon! They're going into game and map number 3. T1, they had it all in the first half. They had it all on the first map, but unfortunately, it will not come to a good end in favor of them. And RG kasi, alam nila kung paano sila happyhin, kaya naman naging problema kung saan na amplify pa ni Ardis lahat ng mga kasama niya with all of the rest. Sobrang nanghinayang ang T1 kung paano ba sila mababawasan. And talagang wala tayong makikitang map takers ngayon kasi mananalo sila dun sa mga mapang pinili nila. And nakita na nga natin kung gaano din pa talaga kasolid yung ganitong klaseng composition na walang sentinel. No sentinel composition onto these players. And in terms of control, they have the control kung depensa sila. You have the Viper, you have the global control nga. And lalong-lalo na pa si Horrible, literal ang hirap nga pumasok. Pag may literal na may lason at tubig sa harapan mo. Akala ko pa naman maganda na yung magiging execution dito ng T1 dahil again, Saya player. Sobrang aggressive na player na ito. He becomes explosive enough para ma-overwhelm nila ang NRG. But it doesn't last long on the second half nung sila na nga yung nagiging attacking side against the side of NRG. But then NRG, they know their plan Bs. They know their plan Cs. Kaya naman, no
nung nagkataon ng mas nakikita natin yung lamang when it comes to the pick-ups ng T1, mas alam naman nila kung paano sila masasandwich. Grabe yung zoning din ang ginagawa dito Ayun nga ng T1 na lagi silang nauhuli nga ni Ardis na talagang napabarbecue ni Ardis to mga players na to. Pero syempre, okay din yung zoning yun in terms of trade-offs. So madali talaga yung trade-offs nila. Pero pag dumating sa punto na mas maganda yung angulo ng kalaban mo, talaga tayo magkakaroon ng problema. Pero syempre, tamang kiss muna dito kasama si Tropa. Pero nga dito pagdating nga sa longest highlights of our day, kita natin talaga. kung paano ba nakalaban yung mga players dito ng T1, pero wala talagang laban na nangyari. Kasi ilan ba yung rounds na nakuha nila? Isa! Sa second half, isa lang. Kahit 6 na sila, di ba? 6 dahil kasama nila si Wingman to plant the spike at kahit ma-check nga yung bawat mga corners dito at makunkas, ma-detain yung mga kalaban, ang magiging problema kasi dito kung anticipated naman ng NRG kung saan sila manggagaling, kung ano yung pwede nilang gawin. So unfortunately, bawi na lang sa third game. Hi guys! Ako ay masaya! Kasi mag-1-1 na tayo ngayon. Okay lang kahit best of 21 pa yan, wala akong paki. Pero at least, diba, nakita na nga natin yung mga games sa ating ngayon, lalong-lalo na dito nga sa side ng T1 na yes, nagkaroon nga sila ng problema dito sa map na to. Talagang, in terms of popping off, NRG, talagang, they picked this map anyway. So we're gonna get to see yung advantage nga na meron sila. Pero bago ang lahat, Honey Glaze, talagang mag-break muna tayo ng onti lang at pupunta tayo sa game number 3. Kami nga pala yung casters, Vil Glaze. See you later. Yeah, Navi, we actually respect them a lot. They have a pretty crazy disrupting playstyle, so we knew it was going to be a tough game. They know how to deny our first kills, and they're just a really creative team. We honestly felt like we should have 2 of them, and we kind of threw the second map, so we were a little disappointed at that. Yeah, it was definitely nice to have Artist because he kind of knew all the old tendencies of his teammates. We were just super confident going into that game. Chow from up top helping, providing a little cover. Sam has been spotted. How bold does he get? A bit too bold, perhaps. Crashies once again in a 1v3. He can collide, and he does! Thai player is a pretty crazy, aggressive jet op. We actually played against him when he was on the guard in Iceland when we won, and he was just on fire there too. But I think it definitely helps that we know his playstyle now, and I think Artist will definitely be ready for him. I honestly think it should be a pretty easy game, and we have respect for T1. You know, me and Victor were on T1 when we first played Valorant, so respect to them and the org. But yeah, I feel like we should win.
Masters Tokyo Filipino broadcast. We just concluded our second map, this time in favor of NRG. And I think, in props to them, I honestly felt na this was T1's map, pero nag-adjust sila, and honestly, I felt na T1 kind of ran out of ideas. Oo, nahihirapan sila masyado dito sa retake na ginawa doon sa second half, mas lalo na ginagawa ni NRG. Laging, they're very reserved. They make sure na parang at least 4 yung natitira before they retake. They come from the same angle, pero they spread out. They're even very effective pagdating sa paggamit ng aggressive operator, even during the retakes. Honestly, despite so many barriers, like for example, nandyan yung double controller nila, nagagawa pa rin ni NRG na gumana itong operator pick nila. Yeah, I think a big part, of course, is dahil si Victor and Sayo player, respectively, yung mga MVP sa mga team nila, have done so well on the race. But speaking of the entire game plan, NRG, for me, has always found a way to really segment the map, and they are allowed T1 to really waste their utils on entry. That way, the retakes are a lot easier. Yeah, si Victor, talaga siya yung panghiwa every time sa pag-retake. No? As in, very, very effective. Napaka-detailed. They make sure that not every corner is safe para they make sure na malinis nga yung paglinis kay T1 sa mapang ito. Exactly. And to add on long sa point ni Fluffy just now, you know, we had Saya player and Victor as our MVPs, but Saya player is able to take down so many people every single round, pero no one else on T1 is able to pick off the players of NRG. And Victor, quite the opposite. He's able to, quite the same actually. He's able to pick off these players, but the rest of his team is also able to kind of pull their weight here. And again, props to Victor. It was not easy to deal with these layers and layers of util that T1 had for them in that first half, but he was able to overcome them, and it just shows that skill he has as a duelist. Yeah, he's always involved in all the fights. I think he has a 90% kill assist. So lahat ng laban talaga sa mapa na to, basically nandun siya as that raise. Siya talaga yung nagli-lead ng charge every single time. And sobrang effective. It makes me wonder tuloy na parang, kagaya ng sinabi mo pagdating sa utility, does it mean that T1, at the very first initial push, nagamit na lahat ng utility to the point na wala nang matira, kaya okay na okay ang linis. Mas lalong luminis yung retake ni NRG. I think, you know, we did see na they do throw out the boom bot, they throw out the whatchamacallit, the nades. But the only util that we're seeing actually get any value sa mga executes ni T1 is Ban, because, you know, we have all the Harbor util, but I think that all of the Gecko, the Sky utils that we were seeing so first half, we aren't seeing it being utilized the same way, which is very weird considering na T1 was so util combo reliant in the first half, and for them not to incorporate that into the second half just kind of leaves them, again, I feel like they just ran out of ideas and didn't have a way for NRG, and they capitalized on that with that, you know, lacking utility. Yeah, I think that was, I think yun yung parang peculiar to me na parang set naman sila, nasa post-plant positions na sila, pero natatalo sila pagdating sa mga gunfights pag lumalapit na itong NRG. I mean, marami talagang factors, and I think you're gonna take that into consideration now na map 3. Of course, it's very, very important kasi after whoever wins this map moves on, and that being Pearl, I think it's a little scary para sa side ng T1. The last time that we saw them, they did come up with a win, but before that, previously their track record was not that stellar. That's right, and looking here at our Prime Gaming Agent Select, it looks like we're seeing a similar thing that we saw the last time from T1. And it actually looks like a mirror matchup. Yeah, and it's so exciting too kasi si Artist kanina pa, di ba, naka-sentinel siya. Ngayon, ito na talaga yung true duelist matchup with Saya player. I absolutely cannot wait. That's right, and I think, you know, having Artist back on that jet, we know that he's great on that Sage and that Killjoy. We love that, you know, Victor is able to take that place for him, but I just think na Pearl is kind of that place where you have your two duelists battling out from a very, very long distance, and I think Artist just needed to take that spot now. It's super interesting din kung paano maho-hold ni Saya player, lalong-lalo na kung magde-defend sila mamaya. Kasi di ba, last time yung operator pick was very, very crucial. Siya yung nag-adjust, but I feel like siya na talaga yung manguna dito para to make sure to put energy in their place. Especially if he can really change them pace when he has control, kasi we know how important that B post plant strat is in general to use a Pearl. That's And so with that in mind, having an operator talaga really makes a big difference. And we were talking about earlier sa head-to-head na what I think earlier I mentioned na it was really good. That's right. Well, the question is, sino ang mananalo sa map 3, T1 or NRG? Let's find out from our casters, Vil and Honeyglaze with a double E.
ibabalik na natin dito nga sa laban na to dahil game number 3 is on its way for them to get that victory. Pero sino pa talaga ang mananalo dito? Energy or T1? So we're gonna get to see these teams. T1 na Pearl ang kinuha and Energy na Pearl din talaga ang napag-usapan nila kasi ito ang default map nga. Yun nga, yung magiging problema dito, kung kakayanin ba ng NRG tumapat ulit sa sistemang mas magiging aggressive na sila. NRG kasi nakakatapat, nakakasabay na rin. Naging problema nila ito kanina, pero this time, hindi na nila mahahanap pa yung mga opportunity nila dahil ngayon, Munchkin, napiluhan na rin naman na. Yeah. Pero dito naman nga sa game na to, ito yung mga tropa natin talaga nakapalitan ng spike lalo na sa Energy. Pero paano bang retake ang gagawin ngayon ng T1 kung wala silang makita kahit isa? Oh my God! Ito na nga si Saya player nakakuha, nakadali ng isa, pero kita na mo naman! With Artist still finally on the jet! Triple kill ang makukuha. Dalawa ang natitira. Seta, buti na lang nakapatay ng isa dahil pwede pa silang maka-isolate in ng mga plays. Kailangan lang nila makipaghanapan laban kina Som, pero si Som hindi sila pinayagan. Munchkin only may remaining, pero paano nagagawin to? Naway nakaskill naman ang gamit niya, tamang 20 HP na lang ang natitira. Nakakita ng 3 ulo, pero ulo niya yung mawawala. 1-0 already! Energy gap! Wala, may gap talaga eh. Yung mga pagkakataon nila with the retakes, yung pagkakataon nila dito manalo sa mga magiging crossfires, hindi talaga magiging pabor pa dahil Artist pala ang naka-jet ngayon. So this can be huge dahil ibang klase pa rin naman siya kung mamuna with his duel. So yeah, tingnan mo naman, diba? Triple kill ka agad. Yeah, ito si Artist talaga, pag nag-pop off na talaga siya with a jet, talaga makikita natin yan. And kung napapansin nga natin, diba, ang si Artist tsaka si Saya player talaga ang nagkakatapatan dito. At mas maraming laro si Saya player ng jet if ever compare mo dito sa kabila. Yun nga eh. Ako ay napagod. Mahirap din kasi kung hindi kaagad sila makakuha ng mga pick-ups eh. Yeah, tama-tama. Knowing na ito naman yung composition nga na meron sila, which is maraming salamat DRX sa ganitong klaseng composition. Oh. Diba? Double controller. Tama, nanonood sila ng Korea. So, itong T1, mas sanay sila dito sa ganitong klaseng composition. Kasi yung mga tropa nila, yung nakakuha ng panalo dito, and to the fact nga na naglaban ang T1 and DRX dito sa game na to, at DRX nga nanalo doon, pero nga ng Artist. Meanwhile, jet tip niya yung taga-Korea. Sayang yun dahil nakabang na siya. Marshall ang gamit niya. Kaso yung one shot na kailangan niyang ibigay sana sa NRG, mas siya yung na one shot pa. Now, still 4 members na lang ang natitira dito para sa side na nga ngayon ng T1. Ang magiging tanong na lang is kung kaya ba nila ditong mai-execute yung retake. 5 pa rin ng kumpleto. NRG, they still have the utilities. But then the question is, kung ibibigay ba nila yung mga kill? Pero tingnan natin kung ano ba talaga mangyayari dyan. To the fact naman talaga as for Energy, is sila naman talaga ang may lamang ngayon, and for themselves, kailangan nila makuha tong round na to. And if ever lang din talaga na ma-reverse sweep ng Energy ang T1, yun talagang heartbreaking loss talaga kasi isa na lang kailangan nila pero nawawala pa. Ban and Munchkin na lang natitira. But for Energy, chill lang yung 3 ngayon kasi buhay na buhay pa sila. May turret pa dyan. And wala na silang choice ngayon kung hindi mawala na and bawi lang next round if ever. And dito natin nakikita na yung Korean jet umaawit ata. Kaya nga, awit talaga. Unahan ka ba naman with the kills and anticipate ka na doon sa angle na hindi ka sana dito aasahan. But then again, yun pala ay in-anticipate at inasahan na rin naman na nila RD. Nakakalabang na sila ng 2 dito. We have still the reckoning pang available na agad para kay Som na gamitin na nga on this offense. And ano pa, yung pwede na nga dito maging defensive pa ni Munchkin dahil Odin pa yung hawak niya. Ang ganda ng position ngayon ng T1. Pwede sila mag-push nga dito sa may B, pero dito naman sa A, okay lang na mag-isa siya kasi naka-OD naman siya. May turret na siya, may alarm bot pa siya, may nano-serve na siya, may Odin pa siya. Napakahirap talaga. Pero ito na nga muna tayo ngayon. Gagawin na niya. Doon lang sa may flowers, nilabas na niya ang Odin niya. Pero Artist, literal na namamatay siya kasi nga natutunaw siya doon sa swarm na meron talaga yung mga players nga ng T1 ngayon. But, bago mangyari yun, yung Energy, pasok na sila. Mahirap pa naman, bawat post plant, bawat retake na ginagawa nga ng NRG against the side of T1. Lagi silang mamamahan. But now, we have that snake bite time to get in onto ban. Nagwagi naman siya for a bit. Ma-hold back pa din. Delay pa yung retake na gagawin na nga nila.
na. Ano bang plano na? Dahil umaatras ang T1. Magsisave na lang yata sila. But with that Odin Weapon Spray, si Finesse ang unang mabebeluan. They have the respect already. Mamba out na lang sila kasi nga nakapasok yung mga players nga ng energy ngayon. And there's no way na makukuha nila to kasi they have the hold of the site already. Yung iba nag-advance na. And to the fact, if ever matalo sila dito, lahat sila walang pera. And andun sila sa safer side. And for energy, at least nagpaka-aggressive sila. Nag-extend sila ng konti para makatch nila off guard yung mga players dito ng T1. At dun sa initial kill nila, napatay nga nila si Ban, napakahirap mag-retake pag walang high tide, pag walang cove, at pag walang cascade. Yun pa naman mga utilities na yun na ginamit na kaagad nila Ban earlier. At nung nauna siya ma-pick up, Zeta was already all the way from B going into mid at hindi kaagad sila nakapag-decide kung ano ang gagawin nila for the retake. Bawi na lang sila next life, yun ang nasa isip nila. Pero at least, di ba, nakapatay sila ng isa. So, goods na yun for the side of T1. Pero mukhang uma-agree na naman sila ngayon dito nga sa may A, pero wala pa silang idea kasi nga, meron pa siyang high tide ngayon. Tamang pot shots lang. Pero nasa isip ngayon ng energy, okay, let's not commit onto that place. Mamba out na lang tayo. Dito sa B, try natin if ever makakapitas ba tayo. Pero alam nila siguro na andyan na ngayon si Killjoy ngayon. Kasi if ever naman talaga, bakit ka magpupush sa A kung merong Killjoy dyan? Diba? Kung merong setup si Killjoy dyan. At yan yung nasa isip ng energy ngayon na baka yung Killjoy ng kalaban is andun sa B at mag-isa lang. Vulnerable ngayon si Munchkin with his Odin. Pwede niya na mamasprayhan ang mga makakapasok na nga ng site. But then NRG, maingat pa rin naman eh. We still have the blinds na pwede lang gamitin. Ito na nga yung mga utilities. We even have here the high tide pero wala pa rin napapatay. Si Munchkin hindi pa rin naman siya nahanap. Pero ang problema sa bagal ng pagdala niya dito ng Odin, hindi niya maki-carry out yung kanyang executed plan. It's all up to Saya Player. But Saya Player, where are you now? Where are you now? Muntik na ako TikTok ba yun? Oh, hindi. Hindi ko rin alam eh. Pero alam ko kanta yun. Magulat ka kung hindi. Pero mukhang pasok na rin talaga yung energy with this aggression. I mean, full-on stack sila na nasa B. Pumasok lang sila with all these utilities. Pero yung T1 kasi, pa-rotate pa lang naman sila, di ba? Yes. So, nung mag-retake na sana yung T1, it's too late already. They're inside, nakasetup na lahat, at napakahirap nga na kontrahin nun. And yun nga, si Killjoy nga, nasa may hole lang, di ba, with all this spray and pray, na nagulat na lang siya na meron na palang nakapasok nga sa loob. Kahit na may setup siya, hindi niya tuloy malaman kung ano yung pwede niyang gawin. 4-0 na kagad. Good call para makapag-refresh on that timeout ang T1 dahil really need this since we have NRG with their crazy momentum on their offense pass. Sila pa yung nagdidetect kung ano yung pwede magiging puwersa at magiging pacing ng larong ito. At ngayon, nahihirapan, naghihingalo ang T1. But what can they do now? Laging series of unfortunate events eh. Naglalak sila going into one side, but then ang magiging problema is the second side na pwede lang i-retake kung hindi sila doon makapag-stock up. Napakadaming problema talaga na kailangan solusyonan ng mga players dito ng T1. Pero paano nila muna gagawin to? Energy, tuloy-tuloy lang sila sa pagkapanalo. Yung panel, sino ba pinili na lang manalo? Energy. Ikaw, sino gusto mo? T1. Kanina, nung game mo, ang T1 na. T1 eh. Pero wala eh. Wala, Let's go, energy na. Diba? 13-0, why not? Diba? Bakit hindi? Diba? Ginagawa na rin naman na nila eh. Ardis pa on that jet. Yun pa naman yung inaabangan natin with his aggression, with his crazy off-a-play, with his pushes, yung makontrol niya kaagad yung site. Laban na nga sa T1, pwede pa na rin naman ito mangyari. But then, walang pera kasi ang T1. Paano pa ito? Makakalaban pa eh. Diyos ko. Si Carpe hindi pa nakakapatay ng isa. Pero in terms of kill, si Ardis galit na galit na. Oo, 5-1 yan. At isa na lang, may Blade Storm na siya. They're trying to rack up everything. Their firepower, their money, their economy, everything. Para makabawi sila. Pero mukhang alam ata nila nasa B. Si Carpe nabasa out dito ng konti, pero alam nila na baka mayroong playing close. Ito yung maganda, at least nag-a-anticipate pa sila dito na hala baka may playing close, hala baka merong, yun nga, tulad ng ginagawa ngayon ng mga players nga ng T1 dito sa B at pwede lang gawin din dito sa A nga. So, ipupush na ba nila with the cascade or mag-blind na ba dito si Crashies? Dahil Aso. kailangan na rin naman eh.
Yeah. Exactly. Oh, Trailblazer na. Lalabas muna nila si Pico para syempre for them to know kung ilan ba talaga ang tao dito, for them to set up all the check all the traps nga kung saan pa talaga malapit para syempre masira na nila. Pero eto na, yung dalawang nades na bukas na. May snakebite pa for them to delay the push even further, but Arnis is inside already. Snakebite dun lang sa may Gelly pero mukhang wala na ata magpupush ngayon. Pero tamang punch out plan through secret, pero at least yung mga players ngayon ng T1 wala rin makita kahit isa. Okay, di pa sila nakakapag-plant ng spike, pero ngayon, kita mo naman na may na map, bilis na bilis, or mabilis na mabilis din naman ang Umentrada going into art ang NRG para maiwasan nila yung mga casualties. Now, they're playing for time at walang ka-idea-idea. Ang T1 na nandito pa rin pala sila nananatili. Crossfire lang din ang kanilang binagay. Finesse! Getting it the triple kill! Hindi nila pinush, hindi nila talagang pinlant yung spike. Inantayin nila na mag-swing din talaga yung mga players dito ng T1. Kasi dito mapupunta yung pagka-impatient mo, di ba? Hindi mo sisilip ka na ba o hindi? Kailan ka ba sisilip dito pag na-plant na yung spike o hindi pa? They tried na sumilip nga. Pero ang ginawa dito ng mga players nga ng energy, nag-antay lang sila. Hindi sila nag-push. Hindi sila nagpaka-aggressive. Nag-antay lang sila. Then, actually, kanina pa nila ginagawa yun eh. Di ba? Na mag-aantay lang sila. Hindi kami magpupush. Hindi kami mag-plant ng spike. Hindi namin papakita kung saan. Hanggat hindi pa namin nako-confirm na talagang the coast is clear. Yeah, ito yung hindi masolusyonan. Hindi ito ma-figure out ng T1. At tingnan mo naman, anticipation once again from RD. Inabangan na naman niya. Inantay si TSI player. Diyos ko. Jeanette Deep ang Korean Jet, mga kaibigan. Mukhang magpapalit na ata ng bansa si Jet, ma'am. Ano bang bansa niya natin? Hindi ko alam. EMEA siya eh. Pinoy yan, Pinoy. Ay, Pinoy. Pero... Hindi ko alam. Pero hawak-hawak lang talaga yung reckoning ngayon at ngayon magsisimula na. May Pico pa, may Snakebite pa para wala makapasok dun lang sa may... nasa may lake. Pero that is the players of NRG is inside already. Dito lang sa may hall. Up that, not gonna catch anyone. Pero hindi na talaga siya makakapatay ng isa kasi nga yung gusto niya patayin, literal na patay na. Pero meron pantao dito sa may tower. Satan Munchkin natitira. Fully ito 5v2. Best sa NRG. Bawas naman daw kahit armor lang. Ay, nako, dalawa na lang kaagad na natitira from T1. Hindi pa sila makasagot pa dahil meron na nga silang reckoning nakasama hoping to delay NRG. Pero sila pa pala yung na-delay para ma-pick sila. Dalawa na lang kaagad ang natitira mula sa T1. 6-0 pa nga. 6-0 sa Iskamote ang score nila. Seita, akala mo buhay ka pero hindi. Crashy, sasagasaan ka. Munchkin! Layo niya. Makapatay siya ng isa pero super low siya. Alam nila kung nasa ba yung mga kalaban nila pero Antonok magpupush ba siya? Pero mukhang hindi na. Ay! Di na. At least, pag na-clutch yung Munchkin, medyo ko lang. Wala na time eh. Sayang. Ay, hello. Hindi nakapag-react si Saya player, no? Sad player siya. Sad, naghati talaga. Wala na rin siya magagawa. Wala na siya mapapala kung sakali mang hindi niya ituloy yung push niya. Pero kasi huli na yung lahat eh. Nagabigla siya with the smoke na nilapag nga ni Crashies at nagpatuloy nga ito with the dash na pumasok si RD, nakuha yung kill, inantay niya kaagad at alam niya kaagad na baka sakaling mag-iba nga yung pacing ng laro dahil kanina, yun ang pinaflank, yun ang tinatrabaho ni Saya player eh. And for the side of T1, actually, this is gonna be a really hard take for them though. 6-0 onto Pearl. Nung naglaro sila ng DRX dito, actually, saktong close talaga. Pero nung sila na yung nagharap nung ibang, nung nakalaban na nila, yung ibang region, doon na sila nahirapan nga. Pareho silang nasa upper bracket. Pero for the side of NRG, starting strong, really strong. Tignan mo si Ardis, boosting services. Parang pinakaramdaman nga lang nila kanina on first map, di ba? Kung ako sa'yo, kailangan mo nang mag-subscribe sa abs. Alam mo ba yung abs? Ardis boosting services. Abs. Pasok pala. Yun pala yun. Yun, man. Pero si Tito Vic, ay, kahit nawala yung Itbulaga, at least andito siya, naglalaro na. Siyempre, dumidileche. Bakit hindi? Dumidileche. Tito Vic and Ardis. Ito na naman tayo. Uy, walang tao na naman sa B. Problemado na naman si Munchkin dito
with the setups kung ilalaban niya pa. Pero kasi sabay naman sila eh. We have Vice from T1. Siguro nasa isip-isip ni RB. Guys! Guys, andito sa B. Madami dito. Sige pre, kalmado ka lang kasi nga yung Pechoy nandiyan na. Curse gonna go in. Already Crash super low on HP. Pero kitang-kita na lang kung nasa pa si Munchkin. And now for Crashies, pwede siyang mag-extend. Pwede siyang mag-overextend dito para lang syempre makakuha pa siya ng isa for him to catch someone off guard. Pero low naman siya. So pwede niyang gawing alay yung sarili niya. Pero sabi nila, hindi pare, isave pa rin natin yung mga buhay natin, yung mga economy natin kasi pag natalo naman natin ng T1, wala silang pera. Pero ang tanong, T1 lalaban ba o babawi? Lalaban nila ito. Apat pa rin naman sila. Pwede pa. We have the wall para makapag-execute na nga ng retake. Ang problema na lang dito is hindi nila malaman kung sino at ilan ang nasa hall. We have Saya player all the way from up top. Wala siya makikita ni kahit ano. Merong alarm bot na makakadetect na pwede nilang pestuhan ngayon. Diyos ko, ang ganda ng mga smoke na wala silang makita kahit isa. Pero ngayon, hindi. Out na lang tayo. Wala, hindi nila makita eh. Di ba? Hindi nila makita. Wala silang ka-idea kung nasan ba yung mga kalaban nila. Bakit sila lalaban, di ba? Hindi na sila lalaban dito. Si Carpe, yun na yun sana yung chance niya makapatay ng isa. Pero hindi. Nabawi pa rin ng energy gap yun. My God! 7-0 na Safe kaagad. play. Wala silang pera mamaya eh. Yun nga eh. Akala ko pa naman kakayanin pa ng T1 here in Pearl. We all know how Saya player is. Good enough para makontrol niya kaagad itong mga sites with the long angles, with the long elevated angles for him to use in an operator. Pero wala eh. Hindi siya pinagbibigyan na makabili man lang ng op dahil lagi silang natatalo. Hindi sila makapag-save. Half armors na naman na kaya nilang panindigan ngayon. Ay naku, may pera o wala, kinakabahan talaga sila. Hindi na alam kung saan sila pupunta. 7-0 already. Close match mga kaibigan. But dito sa mid, at least, yung mga players nga ng Energy, Victor alam niya na meron na sumisilip ngayon pero wala siyang idea kung ilan ba. Nagkahatian na nga ng mundo. Yung mga nades nila, na-push na nila. May smoke na, may tubig na, may lason pa, lahat na nilabas na nila. Meanwhile, pagkatapos nag-spray and pray ni Saya player, sige Ardis, ikaw naman, pero nga ng Baladis, makapatay siya ng isa. Patay na si Ardis, so yung mga top dog nila wala na. May Viper Spit pa! Paano kayo papasok dito? Yun pa ang problema nila. Lalungayin pa nila dito yung mga bala. Lalungayin pa nila dito yung vulnerability na pwede nga kaya don't the Viper Spit. Pero shorty lang pare ang kailangan nila. We have Van to secure and a kill. That is a third pick off na pwede niya makukuha now. It's all up to finesse. Huli ka! Unfortunately. Na-timingan mga kaibigan. Akala natin 7-0, 7-1 pala. Muntik na yun. Alam mo ba kung naka-phantom doon si Viper, pwede sana niyang i-pre-fire. Di ba? Pwede sana, pero hindi. Bulldog yung dala niya. Bulldog ba? Na-trace siya eh. Actually, hindi. Yeah. Hindi ko alam kung bumaril ba siya, pero nakuha siya nung kinuha niya yung snake bite. Tapos ibabato sana niya ni Finesse. No, make no sense. Sino kumanta nun? Si Bruno. Pinoy yun eh. Pinoy din? Uy, tama yun. Oh, di ba? Pinoy yun si Bruno Mars. Walang Bruno na hindi Pinoy. Ako tuloy nag-isip na yun kung may kalala pa ang Bruno. Wala, men. Pero wala eh. Wala talaga. Wala talaga, Pinoy, di ba? Oo. Si Victor. Half Pinoy yan. Oh! May playing close. I'll player will catch you off guard. And magandang opening to for T1. Slowly and surely, baka malay mo, 5-7 pa to. Totoo nga, pwede. And a really good half pa iyon, parang na nga sa T1. Slow pacing na lang din muna dahil dalawa na kaagad na nawala sa mapa. FNS lang pala ang makakabawi din naman sa kanya. Saya player, he was holding really close but unfortunately, he wasn't ready for the trade. Tatlo na lang ang natitira from NRG. They're still hoping to get a side. Kaso sinaraduhan na kaagad nila Zeta with the Viper Spit. Sarado na to. Huwag na kayo pumasok dito. Talang nila bukas. Sarado. Pero tignan natin kung bibili sila ng Vandal na pula. Pero bago lahat, kailangan muna nila makakuha ng pick-offs. Play for picks lang ang nasa isip nila. Contact play ang pwede nilang gawin ngayon papunta nga sa B. Kalmado lang sila, tahimik lang sila, walang ka-idea ang mga players ng T1 kung nasa ba mga kalaban nila. Malay mo dito sa B, pero ang problema yung turret!
nakita kahit may wall doon. Grabe, next level ang turret placement doon. Pero yung nga lang Carpe will catch one. 14 seconds in mga kaibigan. Isa lumabas, isa namatay. Much over 2K, 2-7 already. And T1, bawing-bawi na sila. Kaso nga lang problema, may pera pa rin naman ang kalaban nila, NRG. They lost the round dahil nga quickly enough, Saya player was able to turn the tables. We have him holding into Art, but then nung nagkaroon na nga dito ng magandang entry sana si RD, hindi naman siya naging ready dahil meron na rin nakaabang at nakabantay from A main. Still, may lead pa na naman, NRG call for a timeout na rin sa kanila. Yeah, timeout na sila. Isipin mo kahit 7-2, talaga magka-timeout sila. Kasi syempre, mas maganda kung sila yung makakuha ng momentum. So, Panigurado na dun. So, hindi nila hinahayaan na mas, parang basketball lang yun, di ba? Makashoot ng 4 si Lebron. Timeout. Pero congratulations nga pala sa Denver Nuggets. Kasi champion na sila. Oh, si Jokic. Lang kalala dyan. Oh, yan. Congratulations sila. Yan, congratulations nga pala sa Denver Nuggets kasi panalo na kayo, guys. Yan, tama na. Sakit na. Talo si Curry. Laglag sila eh. Curry at Lebron na yung kilala ko din. Si Jordan, kilala mo. Kilala ko din. Si Kobe. Kilala ko din. Kaya pa pala. Yeah. Gusto ko ma-meet si Kobe dati, pero ayoko muna ngayon. Huwag na ngayon. Dati gusto ko siyang ma-meet and greet. Dati pero ngayon muna, hindi muna. Matakot ka kung ngayon may hilig, di ba? Shoutouts nga pala. Obi ko nasang kaman, gabayan mo kaming lahat. Salamat sa Diyos. So yun. They have the lockdown, they have the reckoning. So yung mga players nga na energy in terms of entry, sobrang solid sila. Sobrang solid nga yung crowd control nila. And good read kay Saya player kasi sabi sila pupunta. Pero wala silang makita kahit isa. T1, maligo ka muna. God, ito pa naman yung ginawa sa kanila ng EDG. But still, Saya player, inaabangan na tinututukan pa rin naman ang bilong. Wala pa rin naman nagpapakita dahil sa skate, yung mga walls nakaharang, wala siya makita. Kaya naman ngayon, hindi pa rin siya aapela. Kaso nga lang nabigtes ang bala niya. Ow! Yun ang sabi ngayon ni Saya player kasi muntik na siya ang tumama dun sa isa. Pero Artist low on HP. Tamang patches lang ang kailangan nila. Pero si Crashes muntik na, di ba? Pixel perfect na lang ang kailangan niya makuha and patay na siya. Pero dito naman ngayon sa T1, at least may seeker sila pero hindi naman niya kailangan gamitin yan kasi wala pa naman silang idea. I mean, alam naman nila na nasa B pa sila. Pero Saya player, point of no return mga kaibigan kasi wala na siyang dash. May updraft pa siya, pero isa na lang. At yun na nga, sinasabi natin ngayon. Lagi pa naman yun ang pinangahawakan niyang anggulo. Kaya paalam na muna sa'yo, Idol. Na Bando was able to deny an Artist. Nagpatuloy siya going into home, pero Ban with a triple. Tinuhog ni Ban lahat ng makita na, pero alam niya na meron lang dito sa may skills. Ngayon na mag-push na siya. Ban with a 4K already. Keep it the ace ang nasa isip niya. Som, the only remaining. Wala na siyang bala. Kumuha ng Phantom, pero Carp, unfriend ka mamaya. Sige na, ako nang bahala, sabi niya. Dahil wala siyang bala, wala na rin siyang magagawa. And with that cove, hindi niya mailigtas yung sarili niya. Kung sakali mang magpatuloy nga doon si Som. This is a good start. This is a really good start para sa T1. Para nga mahabol nila ang 7-5, which is a really good half for them to start on the second half. But then, mawawala ba ang momentum ng NRG at hahayaan na rin naman ba sila na makahabol na dahil 7-5 ang pwede nga nilang makuha? Yeah. Yun ang sinabi natin, di ba? Point of no return sa player. Pero yung ganong klaseng play, high risk, high reward yun. If ever makapatay siya ng isa, edi nice one baby talaga. Pero buti na lang si Ban, ang ganda ng off-angle niya. Dun sa position niya, talagang kitang-kita na may dalawang papasok dun. Actually, dun sa bagong dun sa bagong patch, may magandang off-angle din. Kung natin si Ban kanina, dun din yung magandang off dun. Kasi may pocket yun ng konti. Yung kabila na parte. Sorry, nagulat ako. Pero di ba, hindi mo na kailangan mag-exhaust din ng off-drop dun sa sa pwesto. So, may ma-reserve ka pang utility on the next patch. Paligo na kayo. Pinapaliguan na sila ni Som mga kaibigan. Pero mga Munchkin trying to play close. Alam niya na meron nag-push pero Artist will get that kill instead. Seira, delikado ko nga siya pero tamang wallbang na pwede mong gawin. Pero magandang ang pinagplantan ni Crashes dito kasi yun yung punto nga na medyo mahirap nga i-wallbang yun kasi isa lang din naman talaga yung punto na pwede talagang tatama yun. Pero Ban, with that retake, meron silang reckoning, pwede sila makabal pero dito sa lockdown na to, lahat sila magdi-disperse. Layo nila dito, Idol. We have Bando, makakukuha na naman ng kill. Reckoning for
one opening, Saya player with another. And this is a good start para sa kanilang rating ngayon dahil si Van nagwawala na nga rin with another one. Good read kay Saya player. At least alam nila na meron sa mag-sandwich sa kanila. But meanwhile, the Saya player planning defusing the spike. Pop flash. Will connect onto these players. Wala silang makitang isa. Pero bago mangyari yun, papatayin muna ni Carp isa. I mean, maganda yung read nga na ginawa ni Saya player doon, di ba? Basang-basa niya yung pwedeng gawin ng mga players nga ng energy kasi nakuha na rin yung site, di ba? So, syempre, in order for them na mahirapan pa yung pag-retake nila, sandwich nyo na lang. Pero sabi ni Saya player, bata ka pa. Bata ka pa. Madami pang kailangan silang kainin na bigas ngayon. And RD... Kimchi pala. Ang kailangan kasi rin dito ng T1 is masabayan nga at makabawi na magkaroon ng adjustments on the retake. Gustong-gusto ko pa naman dito yung nagiging execution, aggression from NRG with that cascade. Lagi silang nangunguna, lagi silang nakasunod with the blinds, kaya hindi makapag-aggressive yung pick ng T1. But with that aggressiveness si Crashies, siya tuloy ang tumaba. Grabe yung flick ni Saya player, ladies and gentlemen. Solid pala mag-flick mga Korean. Pero... Tignan natin kung makakabawi pa ba sila. And yun nga yung problema nila. Yung only flasher na meron ng energy, yung only initiator nila, yung pwede magsabi kung nasa ba yung mga kalaban nila is wala na. Artist with a double updraft. Alam pa niya na meron tao dun sa may Gedli. Hindi ko alam kung nakita na yun. Pero ine-expect ng T1 kasi for sure narinig nila yung double updraft na yun. Meanwhile, here in B, nagkakitaan na nga yung dalawa. FNS super low on HP. Less than a minute left when right now. At sabi ni FNS, pare, dito tayo sa B kasi may operator sa A. Pero ang problema nila yung yung turret nakita na yung lahat ng mga utilities ng T1 ginagamit nila for them to delay the push. Pero ngayon, ano pa ba ang gagawin nila kung post plant umabot pa sa NRG ngayon? Pinilit na Munchkin, makapagduelo, wala na rin siya magagawa doon. We have Zero with a good trade. 3 laban sa 4 ang natitira. Lone issue naman sila Finesse, so pwede pa. 7-5 ata pwede makita ngayon kasi ngayon isa na lang nawawala yung mga players ng T1 yung Artist mag-isa. 1v4 mga kaibigan, kaya ba niya? 20 seconds in. Carpe gets ahead. 5 rounds in a row ang ginawa dito ng T1. Pinalamang lang gusto pang manalo. Uy, bawin na talaga for T1 para mahabol na nga nila on the second half. 7-5, hindi pa rin naman masama. But on this flick alone, on this shot alone, Saya play was able to deny in one. Yeah. Hindi rin mahirap, diba? To the fact na wala nga yung flasher nyo, ibig sabihin, lahat ng aim duels nyo, dry pick lahat yan. At bago mangyari ang lahat, syempre, kausapin muna natin ang The Panel. Kamusta? Okay lang kami dito. That's nice. Ganda. Oh my goodness. Galing. Well, guys, we're here at the halftime. 7-5 ang score natin. And it looks like T1 in that first half, they were very hesitant. And unfortunately, it kind of looked like they were wiped. Yeah, grabe naman yung score ng T1. The fact na naka-comeback sila to 5 to 7. 7, wala na. 0-7 yung start. Salute na sila. Goodbye. But somehow, saving forever basically has been able them to afford that comeback. Intense nga yung pagka-save nila, no? Pero I think yung reset nangyari siguro, ewan ko kung anong, I'm not very good at math, pero eventually, Saya player managed to pick up an operator. This added pressure dito on the defense. Number 2, ang ginagawa nila, they would delay some utility to sort of herd na parang i-lead yung energy sa ibang punto ng mapa. And syempre, wag natin kakalimutan yung ginawa ni Van na almost ace. That was practically an ace yung ginawa niya. And I think those accumulative moments na yon ay nakapag-garner ng parang reset na kailangan nila at they were able to come back from a 0-5 start. That's right. And it looked kind of bad for T1 here because maagang silang naubusan ng timeout and it kind of just felt like they had to just face NRG as they were. Pero coincidentally, after the timeout ng NRG, that's when T1 kind of switched it up. Nag-online silang lahat. You know, we had Munchkin did feel a bit detached sa first few rounds. He did feel, you know, that those late rotations and those giving sights so many times. But again, like you said, Ban, Carpe, Munchkin really stepping it up here. And now Saya
player coming back online. So things are looking really good for T1, especially considering that they kind of close the gap. Yeah. Oh, grabe kasi yung talagang pagka-intense, 'di ba? Parang it feels like when we began the series, 'di ba? Most of the pressure ay manggagaling dito kay Saya player. Definitely will really extra help, lalong-lalo na pag nag-switch sides na sila during the attack. I wonder if they're gonna be picking up an aggressive operator kasi on the opposite side, they have to still deal with Ardis, which on that 5-0 start ni NRG, sobrang naging effective and sobrang naging scary siya. I mean, usap naman natin kanina sa start was yung change of pace. Once you have that operator, kita naman natin na sa Saya player, once he has that talaga, can really just stop a lot of these pushes. And I think a lot of the success that happened early on coming from NRG was just party surprise. That's right. Well, that's it from the panel. We're going to be starting off our second half. So, Bill and Honeyglaze, sana okay lang kayo dyan. Hontoni arigato tomodachi. Maraming salamat mga kaibigan. Pero sa player will catch one already. Putting it onto this game right now. Ito na talaga ang ganti ng api. Pinaisa lang gusto pang manalo itong mga tropa natin sa NRG. Super 2K. Ban will catch one. Victor magtanggol mag-isa. Paano niya tatanggulan ang P-set ngayon dahil isa na lang siya natitira. We still have your 3 more players na pwede pa makapag-plant ng spike. Pero Saya player is still low on HP. Pero Debali at partida pa yan. 6 rounds in a row. Tuloy-tuloy lang ang pagkapanalo ng T1 number 1. Kanina energy ako pero let's go T1. Balimbing ako eh. Kung sino yung nananalo eh. Siyempre, yan yung nangyayari talaga eh. Bakit hype yung natatalo? Diba? Tama. Walang nagawa si Ardis dahil syempre dahil doon sa snakebite na force out siya coming from the pillar tapos kailangan niya nga ditong i-swing out yung mga pick-offs but unfortunately kompleto nga ang T1 6-7. Yeah, and buti nito talaga sobrang on point na ng mga players nga ng T1 ngayon at gising na sila, yung turret nila allows na. Wala na rin talaga yata sila munang magagawa pa, kundi maghintay na lang sa pwede na i-entrada ng NRG or rather ng T1 against them. They still have the wall, they still hinder T1 from trying to make a decision na ituloy na nga itong B-take. I mean, they can actually go in na agad pero yun nga, medyo mahirap kasi nga yung mga ibang players dito ng T1 is hindi pa handa. Si Killjoy, si Munchkin, medyo malayo pa. Si Seita, well, yes, meron naman siyang global control. So pwede rin siyang maghanap dito ng pwedeng ma-pick off if ever talaga man na mag-lurk siya. Pero, andyan naman si Munchkin for him to catch someone off guard. Pero yung mga players ka dito, through that smoke! Through that wall, that is our player. We'll catch one. Crashes! At least yung 3 of nila nandito talaga. Oh, it is! Win a 2K, win a frenzy! Denying the win na pwedeng gawin ngayon ng T1. Pero ang problema niya, 13 lang natitira sa kanya. And through that smoke, that is Munchkin. Through that water, that is Munchkin ending the life of Ardis. Pero good eco na rin talaga na ginawa dito ng NRG. Ilan na patay nila? 3. Oh. Ardis, my beloved. Ardis lang din naman ang nakakuha ng triple kill dito. Naman sa T1. Ang sayang lang din dito, syempre, yung pagkakataon ng T1 na ma-overwhelm na muli ang NRG dahil they were able to pin down someone na mula na nga doon sa smoke, hindi na nila kailangan makita. Pero ang naging problema, 5 rin kasi ang nakaabang sa kanila. Nag-stuck yung players from NRG. But then, palang-paro pa rin naman na T1 eh. Round is allowed for them. Sino pa talaga nagpo-pop off dito? Si Ban. 17-5 ang kanyang KDA. 7 rounds in a row. From 7-0, now down to 7-7. Habol na sila. At dun sa reset nga na ginawa nila kanina, ito talaga ang gati ng api. Yung isa nasa taas na. Let's see if ever makakapunta sa ng isa. Saya player, alam niya na meron tao nga dun sa may hall pero yung papatayin na niya. Pero Munchkin will catch one. Pero bahit hindi niya alam kung nasa ba yung mga kalaban niya, kalibat kanan, yung tinitignan niya. Pero si Victor magtanggol. Wearing page na dito lang sa may hall. Pero Ban will fall down. And Carp as well into the hands of Victor. Pero Munchkin with a bulldog. Kakahulan na nila lahat na makita niya. Oh, may makikita na nga ba siya? And wala na.
Crushes naman ang una na nakakuha ng mga bala onto his head, onto the last remaining player from T1. They tried na makapasok na nga ng B-side. Pero ang naging problema kasi dito, yung bawat segundong makuha nga, yung perfect retake na ginawa ng NRG was also there. We had the Trailblazer who made a great good opening for Victor to go and for a swing. Kaya naman triple kill ang nakuha niya. Honey Grace, after 7 rounds. After 7 After Siya ka 7 rounds, yung first point ng energy ngayon, doon pa sa puntong may pera nga sila. Pero Ardes, tamang spray and pray lang through that smoke. May nabawasan ba siya? Pero mukhang wala ata. Naubos na yung bala niya. Okay lang yan kasi yung hindi pa naman yung live yung gamit natin ngayon na patch. So, pwede pang i-spray eh. mag-spray ka lang hanggang bukas. Hindi pa ubos yan. Pero players of energy, at least nagbabadya na sila na matinding gera ang pwede mangyari dito sa B. Pero ngayon, finally nakapit na sila ng isa. Yung Viper pa rin nawala. Pero buhay pa naman yung main smoke nila, which is si Harbor nga. But Saya player na mahirap to kasi may cascade na dyan, may reckoning pa, may high tide na. Lahat nilabas na nila para huwag kayo makapasok dito sa B. May oras pa naman para makapag-decide ang T1 para rotate. Gumora na inside of A, pero ang magiging tanong kasi dito, retake, kaya ba nila mag-survive onto the full capability ng NRG? They have still complete players on their team. Mayroon pa sila mga utilities para ma-execute nila yung aggression, pero mid-take, ang tinatangka ngayon ng T1, pwede pa ito, maipit. Si Finesse, kung sakali man, hindi siya maging ready, pero look, at the minimap ha, nakaabang siya. May turret dyan, so yun yung first contact if ever, pero mukhang alam na ata nila and for them to fortify itong pag-aantay nila, at least meron silang poison cloud ngayon. Munchkin, will fall down at yun na nga, medyo mahirap ito na po sigurado. Pero paano nila gagawin to? Dalawang tao ngayon nasa may bilong mga kaibigan. Victor will catch one, pero Finesse with a spray will end everyone na makita niya. 7-9 already at no punto na nakascore na ang energy. Dire-diretso na. Ito na naman ba? Tayo! Victor, will you marry me? May Pauline Luna na siya eh. Hirap naman ito dahil... Hindi asawa ni Victor, Vic Soto, di ba? Si Pauline Luna. Ganda. Tama ba? Tama ba? Oo, tama. Pauline niya. Pauline, pero hindi ko alam yung apelido. Pauline. Now I know. You learn something new every day. Pauline, di ba yun yung sa flower yung nilalabas niya? Pauline. Pollen. Si Jano Gibbs, I think I'm Pauline. Pero Artist, will catch one already. Pero dito lang sa may mga kaibigan talaga literal na bakbakan talaga. Kasi nga, yung mga players ng T1, isa-isa silang nawawala. Kailangan na naman nila ng refresher dito dahil T1, unang-una sa lahat, nagbabadya na yung kanilang aggression, pero unti-unti naman din silang nababasa na dito ng NRG. Sinasabayan yung aggression nila all the way from A main, naipit sila to the point that Ghost Cascades made a huge difference nung gusto na sana dito umentrada nila Saya player, but it's not happening right now. Munchkin, nakadalo na rin naman na ng free upgrade, so tingnan natin kung kakayanin ba daw maging worth it pa. Kaibigan Maria Angelica, ito iisipin mo. Ganito yung score ngayon. Hindi mo iisipin nag 7-0 kanina. Kaya nga eh. Hindi mo iisipin yan eh. Parang sobrang close na talaga yung game nila pero naging one-sided onto a really close match. Seita! Gusto lang naman niya mag-jump pick pero nasa harapan na niya. Ay, naku po. Uy, good pick ng ng skin, yung 2021 VCT Vandal. Ay, ang tagal. Hindi ko nakuha eh. Yun yung die for you. This could be the day I die for you. Wala eh. Nagtitipid kasi ako nun. Hindi ko binili. Sayang. Ako rin eh. Lakad na. Bakit, ito isipin mo bakit ka bibili kung pwede ka naman magpa-drop? Ay! Diba? Totoo yan. Diba Taylor? Bakit round ka pa bibili ng skin kung pwede ka naman magpa-drop? Tama. Walang reaction. Walang reaction. Pero tama. Sa sinasabi niya, tama partner. Ay, nako, may tatamaan na naman ba from T1? Dahil ito na naman tayo eh. Mawala yung momentum nila. Magpapatuloy na naman ang mga magiging
advantage ng NRG when it comes to the duels dahil hindi nag-hit yung mga shots from T1 to try make the aggression happen in favor of them. At lalo na yung mga points na gusto nilang sabayan ng NRG. Maganda yung position ngayon ni Carpe. At least nasa gitna siya. If ever nag-seeker siya, malalaman niya agad bigla-bigla kung nasa ba yung mga kalaban nila. Kung ilan yung nasa A, kung ilan yung nasa B. Pero with this lockdown already, kailangan nila mag-mamba-out pero buhay-buhay pa. Buhay na buhay pa sila. Kitang-kita pa nila kasi nga may tao dun lang sa may secret nga. Pero Som, gonna push in dito lang sa may backside because of that cascade. With a spray and pray, alam nila na merong playing close dun sa may flower. Pero bago mangyari yon, the spike has been planted already. Pop flash, magkoconnect ba? Pero anong sagot ng energy? Lockdown muna sila. Ay nako, mapapa-force away from the site. Agad ang T1. Tinatry lang naman nila protektahan. Pero ngayon, buti na lang. Nakapag-cloud burst si Saya Player. Buhay pa siya. Pero ngayon, that's a good trade. That's a good bait. Coming in from Carpe. Ba naman, makakasagot ng dalawa. Oh my God, what is happening now? Dahil yung Trailblazer, wala na pala. Wala naman din nakita. Nawalan din siya ng bala. Pero kasi si Som na lang ang natitira. Kaya naman dali lang muna ang isa. Saya Player, sabi ng mga kakampi niya, sige lang para magpatatin ka, I got you. Wala siya nagawa. Nanginginig siya. Naninigas sa mga kamay niya. Pero nandiyan naman yung mga kakampi niya to the rescue. At least... What? Ko? Ano yun? Napati. Kita ba yun? Yung biglang sa ulo? Check PC. Joke lang. Pero tinan mo naman si Van, di ba? 21-9. What? 21-9 sa 18 rounds nang nakakalipas po? 21-9. So pwede natin sabihin na meron siyang 1.12 kills per round. Yung KDA niya. Pero Artis will catch one already, denying the Viper. Dito na nga na meron dito ang T1, which is at least -1 na post plant ang meron sila. May recording na nga, kailangan nila mag-mamba out pero harap-harapan muna dito labas ngayon ang shorty niya. Pero makikita ba sila? Pero mukhang hindi ata. Vector, nakongkas. Carp will catch one. Artist from up top. Let's see if ever makakapita siya ng isa ngayon. Pero ang problema, may high tide pa sa harapan niya. High tide ang magiging reason kung bakit madedenay muna at madedelay yung mga picks na pwede nilang gawin. Pero di bale na yan, meron naman tayong Seekers na makakasama. Opening up the site for the retake together with that high tide can make a lot of openings for NRG. But T1, Saya Player, Artist, nakasagot. Saya Player against Crashies and then with a quick flick, with a quick kill onto the blades, onto the heads of FNS. 4K lang naman! What? Saya Player popping up with a 4K with that Blade Storm. Actually, ito yung nakita natin ginawa nila. Maraming players ng T1 na nagbantay dito lang sa may hall because of that high tide nga. Kasi pag nawala naman yan, pwede silang lumabas, pwede silang magpakita. Pero meanwhile, habang nangyayari yun, habang nag-iingay yung mga players sa hall, si Saya Player nasa bilong, nag-iingay, nakapitas na isa from up top din sa may towers. At habang lumalabas sila isa-isa, lahat namamatay dun sa mga kutsilyo niya. Who would have thought na pati si Som makukuha niya? Nanggaling yun sa defender's spawn and unfortunately, kahit na sina Ardis or kahit na sina Crashes yung mga nakaabang, hindi pa rin pala sila makaka-react on time. Sobrang sayang din na pwestuhan ni Ardis kanina. He could have got it all doon sa info na makukuha niya after nung nawala yung wall. But then, Saya Player lang din pala makakasagot kapag nagkaroon na sila ng momentum. Baka sakali magtuloy-tuloy na naman ito. Sobrang tagal ko hindi nakakita ng Blade Storm na sobrang daming napatay sa dito sa game na to. Well, at least sa Saya Player pinapakita niya na talagang Korean jet talaga ang pinakamalakas na jet sa lahat. Pero iba pa rin talaga ang jet ng Pinoy. Di ba? Pinoy din naman sa Saya Player. Oh, saya. Saya, oh, diba? Saya, di ba? Oh. Tagalog yun. Pinoy yun. Di mo pwede paglaruin sa computer shop kasi 2 PC ang sakop niya. Lugi pa siya dahil sa isang oras, 2 piso na yung babayaran niya. Oo. Mahal. Magkano kaya ang PC bang? Si Razi nakapaglaro ng PC bang nung nasa Korea sila. Oh, pati ano pa siya. Yeah, naglaro sila. Kasama sila Jason, si Riot Ghost. So, ano nga pala sa'yo, Jason? If ever narinig mo ako, hello. Jason! Jason Derulo. Pag si Jing tinatawag si Forsaken, nice one, Jason. Jason, nice one. Nice one. Go kill Kasi them, Jason. smooth din, kasi soft din, kasi spoken siya. Oh, si Jing, di ba? Nice one, Jason. Pero magkikita ata sila harap-harapan nito, mama. Alam na na kung nasan siya. Tamang dash ng top-down. Pero Artist, patay ka na. Si Crashies, sumama pa sa hukay. Gusto lang naman niya na... Trade. Yung trade, yung kakampi niya. Grabe si Mankin, no? Oo, doon pa naging delikado tuloy yung buhay ni Crashes. Oo nga
Sayang, di lang din talaga tumama. Kung tumama yun, it's gonna be a whole different story. Malamang patay na siya. Oh. Parang ano eh. Oh my God, pinilit na naman ng FNS. Ay, naku, kumbaga sa sinigang, napaka-asim mo, FNS. 5v2, Victor and Som, natitira. Wala silang pera next round, literal na 0 ang pera nila. Victor nakapatay ng isa, yes, pero 4 pa ang kalaban niya. Som, wala na siyang choice. Nakunin na lang yung operator ng kakampi niya. Nako. Magiging problema nito kung tatama na rin ba. Kasi Ardis had one job. You had one job para ma-deny si Munchkin na nagle-lurk, nagpa-flank lang naman at ang ginagawa ng T1 is ma-bait out din yung mga magpo-push away from the boundaries na manggagaling na nga from B. But then, wala na rin siyang magagawa dito kundi mag-save na lang. Siyempre, dahil may reckoning siya ng kasama later on the next round. Napakadikit ng laban natin ngayon. Mas madikit pa sa Sticky ang game ngayon. Sino tingin mo na? T1. Hoy! Nagpakita pa yung isa, pero alam ko na kung nasan ka. Pero tamang high tide na. Saya player, maligo ka. Maligo ka muna. Pero meanwhile, sinasandwich na siya. Nasang ka, Som? Hop! Nakapatay ng isa. Tingin sa likod. Magpapakita ba? Hop! May isa pa! Sige, sunod-sunod kayo namamatay sa hukay. Oo, napatay mo yung dalawa, pero marami pa silang pera. Buo-boses eh, no? Bumuboses eh. Nakahabol na eh. Nakahabol na eh. 7-0? Ano yun? Partida pa yun. Sabi nila Saya player and then 10-10 na kaagad ang scoreline. Kanina 7-7 to the point na ito na, nakahabol na deny pa nila yung operator na pwede nga mapangawakan ni RD. At yun nga yung sinabi mo, wala pang pera ang energy para makabawi na nga. And look at the deficit, diba? Ito yung tulay na energy gap talaga. Kanina, G sila, tapos na yung tapos na yung... Viral. Tapos na yung energy nila, di ba? Wala na ulit. Kailangan ulit sumat. Exhausted sila. Ikaw pa naman sumayaw-sayaw. Bigla. Kaya nakaka-exhaust talaga yung pinangalan sa player with all the punches again na ginagawa nila. Literal na lason at tubig nagsasama-sama na. Munchkin, spray and pray. Oh, si Ardis buhay pa, pero meanwhile, Som tapping the heads of these players with a Guardian on hand. Ruination na Guardian ang gamit niya. Crispy nun. Gusto ko nun actually. Yung dati Ruination Phantom ang type ko eh. Pero nung lumabas yung yung yun na lang siguro. Pero meanwhile, dito nga sa loob ng lason, Munchkin, alam nila na nandiyan ka. Pop that shot, pero sustain na lang talaga ang gagawin niya. Finesse. With a frenzy, will catch one. Saira! Para 3 kay Shinical as well! Saira! What? With an ace! Lahat sila pupunta sa crosshair ni Seita! Ngiti din siya eh. Deserve na deserve niyang tumawa dahil whole board of thought na yun pa ang mangyayari. And exhaust nila yung pagkakataon na makapag-blind. Papasok sila with the reckoning. Makokonkas pa siya eh. What just happened? Literal Pasok sila sa vulnerability eh. Men, nag-modeling sila. Rumapa sila sa katawan ni Seita. Lahat nung makita niya, type at sa academy talaga. Well, nasa kanya yung spike, di ba? Viper spit niyan, di ba? So, kada pagpasok nila, literal na wala kayong magagawa. Pati yung audiences natin, ang sabi nila, what? What talaga? Nani? Nani ko rin. Nakaagad sila dahil hindi naman nila inaasahan na yun pa. Pwede pa mangyari. Oh my God, Ardy! Ulo lang ang kailangan niya makita. Patay na agad siya. Nakita niya yung ponytail na sa ponytail ni Saya player, mga kaibigan. Pero kakayanin pa ba nila? Artist with the verticality. Alright, reposition muna siya pero bumaba na siya. Ito na ang sabayan ng operator versus operator. Pero Artist ang mananalo ngayon. From 11-10 mo ka mag-11-11 pa ata make a wish. Pero si Munchkin, dala naman niya ang odin niya. Uy, maglo-lurk na naman siya pero mukhang magiging babagal pa yung pagkuha niya ng info dito ngayon. NRG, wala naman silang ka-idea kung saan ba magagaling dito si Munchkin. So this is a good space take. Pwede pa rin naman sila makapag-play for retake dahil 3 na lang ang natitira from T1. 3 na lang na natitira sa kanya pero ang tanong kung kaya pa ba. T1. Puso lang ang kailangan nila pero dito naman ngayon sa B nagbabantay din talaga si Tropang Som. Pero yan ang haba ng Odin mo, kitang-kita niya! Wala siyang nagawa, men. Kahit itago niya pa yung sarili niya, yung Odin nakita, na-anticipate tuloy yung kanyang pag-pick ngayon. Now, nasa na, wala na to.
Pero kahit namatay ang operator na yan, pupulutin lang nila. Wala, haba nung Odin niya eh. Yun nga lang yun nga yung nagiging question eh. Always... Kita yung ponytail, oh. Oh my God, I like that zoom, ha? Bam! Di man lang siya talaga. Grabe. Ito yung dahilan kung bakit andito bang energy ngayon sa Tokyo. Ginaya ni Honey Glaze yung sinayaw ni Idol kanina. Paano? Yeah, man. Energy gap daw eh. Energy gap talaga. Di pa rin talaga titigil ng T1 dito. May pera pa rin sila eh. They still have Energy. the vice. Makakapasok pa sila. Or rather, the T1. Oh my God. High risk, high reward, pero may butas ba? Wala. Okay, wala siya makikita doon. Pwede siya mag-mamba out muna. Pero look at those traps na meron sila! Langoy Oh talaga. my God, napakahirap ito. Nauna na ng isa, Saya player, Diyos ko, napapain. No, lahat na! Nilangoy niya! Diyos ko! Snake bite, Nanosark, kinuha nila Ardis with an off-trap, will catch one. Saya player is now down. My God, 4 na lang din ang natitira kaagad from T1 and we can see na pwede pa rin naman ito maging pabor laban sa T1 but energy, laban na laban yung right click ni RD, di nga lang tumama sa kanya. Yun nga. Pero on to this game, ladies and gentlemen, hindi pa natin sila pero ng court with that aggression. Will catch one. Victor magtangkol, nakadalawa pa. Oh no, 3v2. Spike is taking already. Yung isa, nasa likod na nila. Seita, nasa iyo ang sagot. Pero yung mukhang ikaw ata masasagutan nila. Munchkin, low on HP. Pero una na makikita muna si Crash. At yun na nga, nakita na nila. May oras ba? May oras pa! May oras pa. Isang segundo na lang ang kailangan nila para ma-deny ang isa't isa. But then again, who would have thought that would happen? Nilangoy kasi. Nila Saya player lahat ng binatong utilities. We still see the setups from that Patapos na naman. Yeah. that Killjoy. So that gave such a problem dito para kana Saya player para manatili buhay. Yeah. I mean, kung napapansin mo yung talagang ginawa nga nila na talagang okay sana yung ginawa nga ni Ardis dito na without operator, dun lang sa may site, nag-aantay siya na pwede sumili, pero ang problema, yung disiplina na meron ng T1. Tapos, yung cascade nila, walang butas eh. So, wala talaga siya mapipitas kahit sa. So, all the way, dun lang sa may link with that updraft, at di sa kapat siya ng isa, pero isa lang yon. May follow-up ba? Wala. Yung right-click na Bladestorm, walang nakuha. Awit talaga yun. Dahil yun eh. Nakapag-plant na sila ng spike. Pwede na sila pumasok agad for the post-plant positionings for their setups, for their lineups. Pero kasi sa set na natira from that snake orb or the poison cloud, hindi tuloy siya makaambangaw. We still have so many eco or pwede pa rin naman yung eco dito ngayon ng T1 para makabawi, para makakuha ng overtime. Pero kasi nakaikot na nga sila. And Archie makakatali ng isa. And Finesse pa magkasama. Munchkin with a good trade. 3 pa lang naman silang natitira dito. Pero ngayon naipit. Nadali. Nasalisihan sila. Yun yung problema natin. Sana nila na maging mag-play safe nga. Pero wala silang idea yung energy. Nasa mukha na nila. Nagkapitasan na nga. And yung only flasher at yung main smoker pa nila ang nawala. Pero Munchkin, may lockdown sila. Pwede nilang gamitin naman. Pero bago nila gagamitin nan, syempre meron din lockdown si Victor magtanggol ngayon. Pero ito din talaga yung tsansa. Grabe yung position ni Somdon, di ba? Hindi siya makikita. Pero if ever may nag-swing doon ng kahit konti na makikita na niya. But meanwhile, Saya player will pop one head off. 3v3 on this game. Ito na yung counter na lockdown na gagawin ngayon ni Munchkin. First initial shot ng operator. Second shot not gonna connect. Turn it out, mga kaibigan. Mortis with a vertical. They will catch one again. And ito na ngayon ang pagbangon ng api. May cove pa. Wala silang makita kahit isa. Ladies and gentlemen, patapos na yung laban. At hanggang ngayon, hindi pa nila alam kung ilan ba, kung nasan ba yung mga kalaban nila. Meron pa kasing Snake Orb na kasama, kaya naman vulnerable na muna sila. Munchkin na lang ang natitira, pero ngayon dinetry pa rin nila i-defuse spike. Pero Munchkin, sa puntong lumingon siya. Inakit kaagad ng mga bala ng NRG. 11 is to 13. T1 still dominated such a good fight, but unfortunately, ang pagtuldok, ang panapos ng game na yon ng series na ito ay nagmula na nga sa kanilang mga kalaban. Reverse sweep. 7-0, now down to 11-13. Comeback is real na sana, pero hindi lang din talaga nakayanan.
Sobrang sayang yung nangyayari. Pero sino ba talagang feeling ko talagang, hindi naman feeling, pero sino ba talaga naging MVP dito sa game na to? It's actually Ardis. Ardis with all these operator plays, yung mga anggulo na hindi ine-expect na T1 na nandun pala siya. Huling-huli sila. Mas nagko-connect yung mga operator shots niya compared kay Saya player and especially on their defense. Mas nanaig yung kanilang control. Yung retake, yun doon pa sila mas nagiging polito. We can remember those utility setups coming in from Crashies with the blinds, tapos sasama mo pa ng mga walls ni Som. And I just gotta love those multi-kills na laging ina-amplify lagi dito ni Som when it comes to the aggression nga nila Saya player. And Saya player, unfortunately, kahit nagkakaroon na siya ng momentum, kahit nagkakaroon na sila ng ace, hindi pa rin pala enough yun. Si FNS, sobrang tagal na niyang naglalaro ng FPS games, literal. Nasa kabilang bambang ba siya, pinapanood ko na siya. And right now, pagdating naman sa Valorant, literal nagwawala siya. Ito mga players nga, di ba? As you can see, yes, 7-0. Energy starting really strong, getting that momentum already. Pero right after, nung nag 7-0 na, doon na sila talagang nag-umpisang bumaba. Oo, parang nag-downfall nga yung kanilang momentum. Nag-downfall yung pagkakataon na ma-counter out yung precise plays na nagmumula kay Saya player with her aggression and Bando with this guy. Nakakuha nga siya ng big of an impact para magkaroon na nga ng hesitations ng energy na tumapad sa kanila. But on those defense, nung nagkaroon na nga dito din ng momentum, nabawi nila Ardis yung momentum, doon naman sila nagpatuloy. Ito si Van, syempre credits pa rin sa kanya. Ano ba yung score niya kanina? Pumasok tayo sa punto na 15 something, yung deaths na, pero literal na mababa lang. Pero ito yung 4K nga na ginawa nga ng Psy player with a Blazestorm already. Just giving the opportunity for the players nga ng T1 na makakuha pa ng enough kills, enough momentum na para maging 10-10 or mas lumabit pa yung score nila. Pero kanina, like what you said, si Van talaga yung talagang nag-perform dito sa side nga ng T1, outperforming everyone, ika nga. Pero pagdating naman dito sa energy, it's just that time na kinuha nila. Itong mga pixel perfect lang talaga na posisyon na ginagawa ni Ardis. Talagang kalmado lang siya. Oo. Yun yung mga reasons kung bakit hindi nakakapag-amplify on the post plans ang players, or rather, yung mga initial pick-offs nga na gagawin na sana ng T1 para makakuha ng mas magandang plays, para mas makakuha ng mas magandang info laban na nga sa NRG. Tingnan mo diba? Sobrang ganda lang din ng mga ng mga sagutan. Yeah, at lalong-lalo na, sino ba rin talaga isa sa pinakamalaking factor dito is yung mga Sky, di ba? Once na wala na yung Sky, medyo mahirap na rin talaga mag-push. Number one, he is your only smoker. Ay, flasher. And talagang mahirap din naman talaga pumasok sa isang punto na wala kang idea kung nasa mga kalaban niya. Well, kahit flash lang yan or trailblazer, yun yung napaka-importante talaga nilang kailangan na magamit in order for them to know the information kung nasa ba yung mga kalaban nila. And at least, kitang-kita natin ngayon na despite of them na nahabol nga sila from 7-0 now down to 7-7, naging panalo pa rin talaga ang mga players dito ni James Reid. Ganda pa rin naman ang ginawa nila, pero ano lang na nga ba ikakanta ng ating mga panelists ngayon after nila makita ang reverse sweep na ito. Reby, Rico, and Fluffy, kaya na. Maraming salamat to Vil and Honey Glaze. At ayan, our victors for our first series today is none other than NRG. And I think na well-deserved talaga yung win na to because I want to sum this up. Tapos let's break it down. T1 did have a very, very strong start here, but across the 3 games, they slowed down, especially on that bind. And I think here on Pearl, they had that one moment of life. Yeah. They showed life for one moment. But NRG, I think they were just not scared anymore. Oo nga kasi again, ang ganda ng simula ni NRG. It was a 5-0 start and T1 was trying to pick up the pieces, trying to parang maximize yung mga timeouts nila kung ano ba talaga ang kailangan nilang gawin, anong mga kinds of switch up. And after that, there were so many moments, kagaya ng before the series started, we mentioned na every single player kaya sumalo. And salo, they did. We had a lot of moments from Munchkin sa series na to. Si Ban had his moment as well. Si Zeta under that Viper spit. Grabe, ang dami niyang kills. And of course, Saya player with his Bladestorm moment. But I think it was already too late. I think, especially dito sa last map natin sa Pearl,
Obviously, they have that confidence going in, being up 0-7. Pero yung reassurance that I think T1 had, knowing na kaya natin to, guys, even though statistically we might not be the best, at the fact na umabot sa 13-11 is already a big feat in itself, considering that NRG is one of those top teams. That's right. And I think na, NRG here, all of them, like you said, Riku, na all the people on T1 had to step up. They had this moment where really they all just came alive. And we saw that dyan sa mga last 5-7 rounds, especially from T1, they were able to get the gap so close here. Pero 13-11, so close yet so far. And again, unlike NRG just has this really solid lineup. Everyone is just pulling their weight here. And unfortunately for T1, they kind of started a little too late. Yeah, yun yung I think yung problema, yung paano ka maghahabol, lalong-lalo na pagdating na sa swap ng rounds, mahihirapan ka na, you don't have a lot of leeway to work with in terms of rounds. And they had to deal with, Ardis kanina with his operator on that jet. That's right. And here, we've got our MVP, si Som. There were so many moments, so many clutch moments he had here. Again, T1 did have those, they did start to ramp up that momentum here, but Som did such a good job of making sure that, he shut it down and he made sure that they stayed down. Oh my gosh, I saw what you did there. He had so many moments. Fluffy is so done. He is so done with his desk. But it is true naman kasi kita natin sa lahat ng games so far, sa lahat ng maps, he has been one of those top performing players, always in the top 2. So no matter if his other teammates are doing good or bad, siya yung parang consistent factor that is helping NRG push through a lot of these games. Yun nga parang siya yung parang titulo na parang as a reset button, especially parang they're losing their ground, losing their focus, losing their consistency. Nandyan si Som para, kumbaga siya yung taga-salo, taga-reset button. And after that, he's able to get a lot of these kills. Parang okay na pagkatapos nun si NRG. That's right. And I think, we all know how well NRG played this, but the thing that I kind of want to focus in on here is, why did T1 kind of slow down? Kasi ang ganda ng pinakita nila sa first game, especially the first map, they looked poised to win this series. Pero again, that second game, it just looks like we saw a totally different version of themselves. I feel like, I don't know if it's brain fog or they just simply ran out of ideas in the playbook, because I think they didn't expect this series to last this long. I do think it's because yung adaptation din ni NRG sa second half. Parang they made sure that they weren't going to be coming from any predictable angles. Kaya nga they even tried to one-up them with their own aggressive operator pagdating sa attack. So at that point, it was one of those high-risk, high-reward kind of play. But in the end, it was Ardis being the one on top that is able to eliminate Saya player right off the bat. Tapos si Bana yung sasalo ng operator. Pero in the end, he doesn't have the same mobility. He's not a jet, and therefore has to, again, peek manually, has no safety to dash out. I mean, we just watched Pearl, pero for me, also Bind is another point of contention na kung saan nakabawi masyado yung T1. Doon kasi yung first half was fine, but the second half talaga, NRG just basically rolled on them on the defense. Kahit anong ginawa nila, I think the Sage Wall adaptation and a couple ways for them to go for more retakes than actually just fighting all the util coming in from T1. Maybe that's just a lot of prep for the side of NRG, pero whatever they did just worked out too much into their favor. That's right. And I just think na in this series, we just saw, I think, that difference in preparation here talaga. But again, congratulations to NRG and GGs to T1. They still have one last chance before either getting eliminated or coming back into our group stages and having another chance at the playoffs. But we will be moving to a short break here. Pero dyan muna kayo kasi babalik kami with our second series of the day, which is Attacking Soul Esports versus Foot.
Sequence Remix. Would you feel me? If I was looking I was trying
ターズには秘密がある。ここ東京で世界が見つめる中、その全てが明らかになる。解き放たれる才能、暴かれる秘密、全て出し切るか、無に帰すか。精鋭たちが限界に挑み、新たな可能性が生まれる。想定が覆される最前線、最高峰はさらなる高みへ。全ての試合、全てのラウンドで、それがマスターズ東京。目撃、プレイ、そして高みへ。因为跟 Dragon S 平常打圈赛打得蛮多的，我并不认为比赛上面是能输他们的，但是我们还是需要时间去磨练去适应。我对我自己很不满意吧。首先，我不觉得我的雷之强，包括到现在我也不确定我自己的一个玩角色的一个定位吧，反正一直在慢慢尝试嘛。然后如果看哪个雷之的玩家的话，很多吧，说不过来的多。然后下次如果真能再遇到他们的话，应该是能赢回来的。That's roughly where RB is, but again, could have repositioned anywhere. Will he guess correct? It's all about the timing. Spots it, lands it. 就如果我们全队选手发挥状态到稳定的话和自然的话，我们会比 Foot 厉害很多很多。我觉得是他们霓虹体系吧，然后5个人其实都挺猛的，枪太准了，所以就磕吧。我觉得我们状态发挥到自然的话，我觉得我们会比他们更厉害很多。Magandang hapon and welcome back sa inyong lahat dito sa Valorant Masters Tokyo. And we are just about to get our second series underway. It's Attacking Soul Esports versus Foot. So guys, ano yung thoughts nyo? Ba't kayo tumatawa? Laughing kasi nagigiggle kanina pa. But yes, my thoughts on this is that I'm so excited kasi yung showing ni Attacking Soul Esports sa pinakauna nilang again dito sa international stage, ang laki ng parang impression because it felt like they were having fun. You know, parang on a format na parang ang laki-laki na ng pressure on the get-go. It's so nice to see these teams feel like, you know, they're very free pagdating sa paglalaro nila. And especially against a team like DRX. Imagine yung, you know, the Kings of the Pacific coming here. They're definitely one of the top 5 teams dito sa Valorant Masters Tokyo. And for Attacking Soul Esports to go in with such confidence, such flamboyance as well, I just felt now that was kind of the, you know, we saw the DRX kind of having that little mental struggle here, and Attacking Soul Esports able to keep that mental just felt so refreshing to see. Yeah, especially because when you look at the score, malamang 2-0 siya. That's why they're here, unfortunately, in the lower bracket. But it was a very close round difference in overall. So it's not that they got dumpstered or anything. It's that they were able to still keep up and they really got back into DRX. That's right. And I think na, you know, DRX is that team that really over-prepares for their enemy. They have that playbook for themselves, but also for the enemy team. And I think the wild card of this league, Attacking Soul Esports, they don't have info due to the lack of VODs and information on them on the internet because they do play on those China servers. And that is why they have that edge as an opponent. And from what we've seen so far sa match nila against DRX, we're kind of getting an idea kung gaano sila ka-cracked. You know, the players of ASC. Syempre, nandyan yung Lodi natin, si HFMI 0D ZJC9D7 na memorize ko. Tanan. Oh, diba? I gave you a sound effect. Was that the ace? Yung ba yung ace sound effect? Yeah. That's for you, Revy. Pero yeah, si Lodi HFMI, as in, you can see how free he plays. Parang sugod lang ng sugod. No fear. Sobrang entertaining to see this player. And alongside that, syempre si Life, alongside with a double duelist combo na pwede nilang gamitin mamaya-maya. Lalong-lalo na, I feel like lahat ng mga chaotic maps later, i-unlock and it will be in favor of ASE. Yeah, the big reason is dahil marami silang plays that require just raw aim. And I feel like regardless if they have util or not, almost to a fault sometimes, they're just able to always have the confidence to take fights kahit they're down in a situation, if they're up, if they have the advantage or not. They always will try to dig themselves out. And it's one of their strengths sometimes.
Exactly. And again, now, we've seen such a performance from them against DRX, but moving on to our second team, we do have Foot, who they did have a very, very, I'd say, one of the toughest starting games because I believe they were against EG. And I think na yun yung very, very difficult starting. You don't want to go against a team like EG in that very first match, especially opening a tournament. It was very difficult to see, but hopefully Foot fulfills their goal of showing everyone that they are not just a team that is all aim, but a team that has great strategy and sync to all teams here in Masters Tokyo. Yun nga sobrang hirap ng, it was the opening match pa kumbaga dito sa Valorant Masters. So they had a tough match, and that also means na parang hindi pa nila naipakita yung pwede pa nilang ibuga. Kasi, di ba, we were all very excited kay QE dito, but unfortunately, at the end of that series, it was actually ang mga nag-step up na yon. I definitely sila Kaptan at si Moj din on that Sentinel. Sila yung parang top consistent players, always at the top of the standings, always high impact. So I'm looking forward to do a repeat na yon kasi kailangan nila against ASE. They really need that because alam naman natin yung potential now. This is again the team in VCT EMEA that took down big titans like Navi. Unfortunately for them though, they fall towards Liquid. They fall on EG yesterday. And so there's so many teams that it feels like that momentum is slowly slipping, and now's their last chance to really stay inside this competition. Exactly, and now that you were talking about, we just had Kiwi here, but, moving on to Attacking Soul Esports, one of our star players there, we've got Life, who we talked about how he literally brought Life back into Attacking Soul Esports. He's just such a star player, and you can see how the rest of his team just feels so confident with him in the lead. Oo nga, kasi itong player na to, galing tong Edward Gaming, lumipat ng Attacking Soul Esports. It was a very close, grand finals, kaya nag-qualify dito sila as first seed coming in from the China region. And again, Life has a lot of really, really good highlight plays, lalong-lalo na sa either Makpa Sheriff man siya or Blade Storm. It just means na, again, ini-steamroll niya yung mga rounds nila through sheer firepower and aim alone. Yeah, like similar to a player like Demon 1 for EG, he really brings a lot, especially pag nakuha niya yung early momentum on this Jet. No matter what weapon, he always seems to enter with the Classic, the Spectre. We saw him with the Bucky as well in Fracture, and of course the knives. Anything, he always hits those. That's why his numbers are so high with like ACS, his headshot percentage so high. He's just really, really good. Exactly. And, not to downplay the other members of ASE na, they were having that really tough time back in the China region. But with Life coming into this, he's the star fragger of the team, but he's also a member of the team that has a lot of international experience thanks to being on EDG for some time. And I think na he was able to kind of spread that experience and knowledge across, to his teammates. And seeing how well he was able to kind of band them together here just shows na as a player, and maybe not really, he's not IGLing, but, as the person who kind of set the example for ASE, it's very inspiring, and to see the potential that this team has, against Foot, I'm really hoping that we see them go further into the group stages. That is definitely the hope. Kasi nga, they're definitely super duper fun to watch. They're very acrobatic. Iba na yung word ko. Kanina explosivo, yung acrobatic naman yung sasabihin ko. No, not flexible. Vocabulary. Vocabulary. But I think agree ako dyan because not just with Attacking Soul Esports, also EDG, our China region teams are very, very fun to watch. We have Kang coming up in our third series. But let's talk about our what's this? Another member of the opponents of Attacking Soul Esports for Foot. We've got Mr. Fallen, who, again, you'll fall for his plays because this initiator is just the chaos that is Foot. Aside from being the IGL of the team, he's also one of the better fraggers in better fragging IGLs in EMEA, and this team is really filled with players. Like the whole Foot is full of players with such potential. Nakaka-excite nga isipin ito sa angulo ni Mr. Fallen kasi nga siya talaga yung pasimuno ng mga strategiya pagdating sa controlled chaos, kumbaga na kailangan i-unlock ni Foot. Kasi I feel like they have to dial it up siguro 3 times pag kalaban mo yung ASE kasi they really live in that chaos. They live and breathe in that chaos, and they actually really grow in that mess. So Mr. Fallen, feel ko parang kailangan nila i-match yung chaotic energy, and magsisimula ito sa mga IGLs, mga calls ni Mr. Fallen mamaya. Yeah, mga controlled chaos situations. Very hard to always IGL, especially because alam mo naman yung strat ng team mo is relying a lot on those trades, so things happen so quickly, able to really readjust and reorient your team as the IGL in-game, and as well as fragging out just as hard as most of your teammates. Yeah. He's very consistent in his last series, I think 13 kills niya overall, and he wasn't just even playing the innie, sometimes he's playing the secondary controller as well, so he's always able to build value not only as a flexible player, but yun din as a leader.
That's right. And speaking of, the members of FUT, we do have Kiwi na hindi pa natin na-highlight. But again, Kiwi is just right behind Durka, second place for, I think, the most frags. First kills per round in EMEA, right behind Durka. But, I think we've said enough about our teams here. So what are we thinking about predictions, guys? No, Fluffy, you want to go first? I think consistency-wise, I'd have to go for FUT. Ooh. Okay, fair. Consistency-wise. Ako naman, gusto ko yung opening performance. Even though talo, gustong-gusto ko. They're very, very fun to watch. I love them. And therefore, I'm going for Attacking Soul Esports. Well, I didn't memorize his name for no reason. And again, agree ako dyan, they are very, very fun to watch. And I honestly kind of want to root for the, I guess, medyo underdog sila dito. And again, si HFMI, let's say the full name. Pero again, I do want to see this potential and, for casters to finally say his name in full on the broadcast. So I'm going to have to go for Attacking Soul Esports as well. Parang may note daw, pag naka-A si HFMI, they have to say the entire name. Yeah, if someone can do that, ililibre ko yun. Oy! On paper. Oh my God. Recorded my evidence na. Clip. Pero speaking of moving on to these two teams, it's undeniable that ASE has very, very strong firepower. But how do you think they're going to match it with FUT? Because FUT again has Kiwi here. And do you think na, comparing Life and Kiwi directly to each other, how are we feeling? TBH, okay, ito lang, hindi ko i-consider muna yung domestic performance. I-consider ko muna yung nangyari recently this week, which was Kiwi, unfortunately, parang hindi pa niya naipakita yung kailangan niyang ipakita nung kinalaban nila si Evil Geniuses. Actually, yung kinakatakutan ko, ay baka malamon ng aggression itong si Life and si HFMI. Kasi they're really confident. Ang ganda ng energy nila pagdating sa laro. So parang Kiwi feels like he has to take it up a notch para lang mamatch itong dalawa. Kasi kadalasan nagda-double duelist itong Attacking Soul Esports. So parang dalawa yung kailangan niyang kakalabanin at i-match pagdating sa consistency. Exactly. And especially like we saw yesterday sa Lotus map nila, nahirapan talaga siya kung we know how good as Neon can be, pero pag siya yung solo duelist, wala masyadong follow-up, mahirap talaga na nasa iyo lahat ng pressure, especially on the attacking side. That's right. And I think yesterday, to add to that point now, we did see Life kind of getting his life saved by, the likes of Bunt and Monk as well. So I'd say na in terms of how we're seeing, I guess, FUT kind of having that solidified, foundation, especially with Ata Captain, Kiwi, and si Moj especially. I think Moj had a lot of standout performances so far here in Valorant Masters, and I don't think he's going to be slowing down anytime soon. Yeah, I think so. Super important yun, di ba? Kasi yung parang approach natin is ima-match mo yung chaos nila, or gusto mo bang there's a bit of order para hindi mo maibigay yung gusto na Attacking Soul Esports, kasi that's where they thrive eh. But at the same time, it's like, okay, but also FUT also plays similarly kasi. So it's like one of those things na baka matorn ka kung anong approach mo. But ayan, it's a BO3 series, so meron kang time to adjust. That's right. And I think, we're about to go into map select in just a bit. But, considering how much we've seen Pearl today, I'm kind of hoping we see ang ganda niya as a map decider, right? Oh, yeah. Kasi the higher seed, so Team A or Team B? Okay. So Attacking Soul, you will be Team B. And let's get started. FUT, your first band. Fracture, your first band. Haven. Map number 1. Pearl, sorry. Map number 1 from FUT. Haven. Side on Haven. Defense. Okay. Map number 2. Ascent. Side on Ascent. Defense. Okay, so we're gonna go to the next set of bands, starting with FET. You have Bind, Lotus, and Split. Bind. Okay. You have Lotus and Split. Split. Okay, so map number 3 is going to be Lotus. Side on Lotus. Attack. Okay, gonna run through this
really fast. Okay, so the first set of bans are Fracture and Pearl. FUT chose Haven with Attacking Soul and Defense. Map number 2 is Ascent with FUT on Defense. Next set of bans were Bind and Split. So map number 3 will be Lotus with FUT on Attack. Good. Okay, good luck, Tebow. Yep. Alright, and magsisimula na ang second series natin for today, which is Attacking Soul Esports versus Foot. So, looks like from the map select we just had, we have Foot banning Fracture and Bind, with Attacking Soul Esports banning Pearl and Split. And we were just talking about how we wanted to see Pearl as another decider, but it looks like we're going to be having Lotus as that third map. Oh my gosh, not gonna lie though, parang nasa favor to sa itong entire map bans and map veto rather kay Foot, kasi remember yung specialty nila domestically, all of their 3 sides are actually very good when it comes to map victories, map rates rather, and dito nagkakaroon ng chaos na enable din yung chaos nila, and dito rin pwedeng gamitin yung Neon ni Kiwi na pwede siyang bumawi pag umabot tayo sa third map. You can also notice that, they did bring out the Lotus before and it didn't work out in their favor. Haven, though, they haven't shown yet, pero yun yung isa sa mga mapa na at least in their local VCT was one of their strongest overall for that run. That's right, and looking at this now, going into Haven, like you said, they do find success on those maps that have 3 sites, but I don't know, looking at the way that Attacking Soul Esports has been performing here, I kind of feel na this might be a bit shaky for them. Yun nga kasi parang nawala yung Fracture nila. Parang yung Fracture ay yung nagiging setter. Especially we saw how a lot of the Chinese teams dito would want Fracture as their very, very first map. Para, I wouldn't really call it a warm-up, but they use it as an anchor to set the tone of the entire series. It was the first map nila Attacking Soul Esports last time nung kinalaban nila si DRX. At yun rin, yung first map na ginawa din ni Edward Gaming. I feel like there is a bit of hope then for ASE in this map draft because alam natin na yung front-loaded power nila, especially in terms of firepower, is very strong. And if you can separate yung mga defense naturally, I feel like it can actually help them. Even though, specialty ng kalaban, pero feeling ko kaya naman din nila. Kayang-kaya talaga, syempre. Especially if they're able to counter the initial pick-off, especially sa mga first few seconds when the barrier goes down. I think it all boils down to that. And I feel like pagdating sa gunfire or pure gunfight rather, I'm not gonna lie, parang gustong-gusto ko. I put the edge dito pagdating sa Attacking Soul Esports, and I feel like they should definitely use that wisely pagdating dito sa Haven. Mahirap kasi it's a very large map. So how do you even kill them if you can't find them? That's right, and I guess that'll come down to our agent compositions here. This is gonna be a tricky one. Pero nandito na tayo sa Prime Gaming Agent Select. And this looks very interesting. We're having Cracks bring out the Gecko. That's super interesting. I mean, on paper, tama nga naman to, di ba? Kasi you can have a lot of these long controls, C, tsaka sa A, specifically to cover a lot of ground in general. Pero what do you lose? You don't have the Sova, which the recon is a very classic and important function pagdating sa Haven. Yeah, I mean, the Gecko is something that they've really been using really well in the EMEA for 2023. They beat a lot of different teams as well, like Giants and Carmine Corp, especially BBL, and more importantly, Vitality. And I think that's the type of compositions that are very unexpected and can help you in the long run because they have to deal with additional layers of util. Yun nga, the wingman especially in clutch situations, di ba, kung ang Gecko yung natitira, eventually parang you have that element of surprise. You have one trying to defuse, you have one trying to plant, post-plant positions. There's a lot of creativity to work around kay Cracks dito on this Gecko. That's right, and I think, I agree with you guys on kind of that lack of information due to sa side ng Foot. But again, I think we can trust that they have a lot of delay here, as a counter. And again, that Gecko adds that extra layer, both for the attacking and defense. We've seen how it worked out so well for T1. Let's just see if they can keep that up because, unlike T1, they weren't able to keep it up. But hopefully that they're able to keep that up all throughout, especially when they're on the attacking. My only concern is that while you have a lot of clear pagdating sa on these long, C long or A long or wherever, problem sa site mismo. Exactly. Well, oras na para simulan ang series number 2. So ipasa na natin sa ating mga casters for today. Tirar and Honeyglaze, take us to series number 2. Kayo na'y aming dadalhin dito sa huling pagkakataon ng mga teams. ASE between
Foot Esports, kami naman ang inyong magdadala na ng itong serye na ito between these teams na sino ba ang uli or ang mamaalam. Hay nako, masarap ang buhay. Si HD na naman ang kasama. Hindi malamig ang kwarto. Salamat sa lahat. Pero welcome nga naman sa ating second series ngayon. At nakikita nyo naman, China versus EMEA ang magtatapat ngayon pagdating sa mga region na meron tayo. But it's gonna be ASE on the defense at Foot naman para sa opensa na meron tayo. At Fallen, bawas na siya dito ng kaunti. Bilis na mga naging pangyayari. Okay naman din yung mga naging executions na binigay ng ASE kahapon. Nakulangan lang din sila para ma-finish out yung series na nakalaban nila ang DRX. So will it be the same though? Dahil iba na ang region na makakalaban nila. Surprising enough ha, na nilabas nga nila yung Gecko, lalo na dito sa mapa na to as well, na nawala nga, gaya ng sinasabi at minimension ng panel natin kanina, nawala yung sense of utility na kaya mong i-recon lahat o kaya yung fade na hunt, for example, nawala yun completely. So they really have to gauge doon sa utilities na meron nga ang Gecko dito. And that Dizzy will actually take one na nakahanap ng verticality. Kailangan mag-reposition ni Life dito pero makakatakbo ata siya. Kaso nga lang, with that swing, Kirax will take the kill. Ito ang magiging problema ng ASE. Play for contact ang gagawin nila dito, lalo na't once we have the Gecko na makakapaglaro na nga with their utilities, nasasabihan nila dito yung kanilang mga magiging push. Now we see a equal amount of numbers para sa lalaroin nilang post-nat. What can we do? Para na lang din manatili buhay pa, lalo na ngayon. The DJ the check in the corner. Oh my God! That was so close for him to survive. But still, ASE was able to get in the kill. Defuse na nga dito para sa side ng ASE muli. At gaya nga ng sabi mo at na-mention mo, when it comes to the retake, alam naman natin that Haven is actually a map of retakes as well. So having a really good retake scenario and not only that, a good advantage when it comes to retake, maraming points o malaki yung points na pwede nilang mag-gather up dito, especially sa defender side na meron nga tayo. At finally, masasabi ko na yung HFMI 0DZJC9C7. Pani! Kompleto! Tagal kong pinractice yun, man! Ay, sayang pala hindi kayo nagkas kahapon itong ASE dahil sobrang lupit ng ASE yesterday. Sobrang laki ng intense na binibigay ng ASE. Lalo na we saw so many complications na naibigay nila sa DRX pero hindi pa rin pala sila mananalo doon. Now ASE on the defense, inaabangan nila yung possible push na manggagaling sa garage. Baka makita na nga nila si Monk anytime soon. Once na mag-hop in sila, kaso nga lang that spray down is actually gonna kill 2. Kasunod yan eh, syempre si Banta. Good for 2 kills as well. Kaso nga lang mati-trade off din siya doon. Good round mula sa side ng ASE. When it comes to holding choke points, alam nila na through the smoke, aantayin nila. Oh my God, akala ko pa man din, mas may lamang ang FUT, ang Foot Esports para ma-deny dito yung mga magiging counter na nga ng ASE. But ASE, they had their time of their life para madepensahan yung site. They had the setup coming in from Monk and there's life as well para makuha nila yung initial info. Now, 2-0 na, maganda yung pangunahin dito. Full buy ang magiging scenario for Foot. Ito yung first full buy na meron nga sila. Again, for these two teams, parang talking stage na naman ulit eh. Kailangan nilang magkakilala muli. At especially ganito nga yung magiging line-up din ng composition natin. There's some certain factors na kailangan mo ring i-adjust. And nakita mo naman kanina yung entry na ginawa nila sa A-site eh. Yung Dizzy, nakahuli siya ng isa, yes. Nakapag-reposition pa rin naman si Life in the end. At yun nga yung problema, yung nagiging issue nila. Makikita mo kung saan nag-spit, kumbaga, si Dizzy. Pero in the end, it still doesn't give you exactly the info that you need. Hindi nagla-last long yung info isang niya, shot diba? lang yun eh. Oo, yun nga eh. Matagal man na mabablind yung mga nakalaban na na-detect nga ni Dizzy, pero hindi magiging enough yun dahil syempre you need the reaction to gain a lot of confidence to tackle down those players na mag-aabang na nga from your entries. Now, yun nga eh, contact plays talaga ang inaabangang gawin dito nila Cracks. But then, will they be able to make an entry happen dahil nga na-deny sila with just a recon? Oh, the hop out mula kay HFMI. Di ata siya prepared, di niya ina-expect na meron siya makakasalubong. Pero yung pagkakaset ng mosh pit dito was to clear back side. No one really to see pagdating nga sa A. It's quite open para makuha nila to. And makakapag-plant din sila ng spike safely. Maganda dito, hindi naman din kaagad makakapag-retake ng site ang ASE. Dahan-dahan lang
muna. They have still their utilities, but they need to do this wisely dahil yung postman positioning, may ipit yung dalawa mula sa kanila. We also see here such a good crossfire, lalo na't magkakasama silang umedrada. Wingman, may makikita ba? Stun doesn't connect right there. May isang third na nakalabas inside the smoke, pero nga lang, malilate pa rin niya ng kaunti. Moch, he was able to take one down, but not really enough para hawakan yung post plant na meron nga dito, yung foot. 3-0, Honey Glaze. Oh my God. Sobrang sayang lahat ng mga in-exhaust ng FUT, ng Foot Esports. Earlier, they had a really good crossfire. Pero nung aftershock, na nilabas nga kaagad ng ASE, doon pa lang naipit kaagad sina Kiwi at hindi sila nakapag-react. Kung saan na ba sila dapat na ma-force out. But then, nung nakukuha naman din ng mga pick-off si Life 2, doon na nga rin mag-mobilize kaagad yung kanilang retake. Immediately na shutdown na naman ng ASE nga yung foot dito, especially yung post plant na meron sila. Wala silang pera, and remember, yun na sana yung buy round nila. Bonus lang yun for ASE right now. But let's see if they can manage to pick off anyone, especially dito sa play for picks na nakikita nga natin. Much control when it comes to garage doors, but yet again, makikita mo, play for pick angle lang naman yung mapapansin natin dyan eh. And for ASE, knowing na ito yung bonus round nila, hindi nila ipo-push off or pipilitin. Kailangan, wala pa namang recon dito ang players na nga ng Foot Esports para makapag-decide kung ano na yung dapat nilang gawin dahil wala silang ma-realize na utility na ibibigay pa muna ng ASE since we have the universal smokes coming in from Bond at kahit na naka-marshal sila dito, hindi pa rin talaga sila mabigyan ng angulo dahil hindi nakakapag-pick. Hindi pumipick sa kanila ASE. Not at all. Pero ang problema mo sa ganitong posisyon, syempre, hindi mo alam kung nakagapang na yung iba. Nonetheless, andyan yung Odin, andyan yung mga Phantom na meron sila. Not other than that, nandun din lahat halos ng traps ng Killjoy maliban sa alarm bot na yon. Wala tuloy silang mapupuntahan sa loob ng C dahil naka-crossfire, 3 nakaabang, lalo na't hindi pa na-check-in yung logs. They don't have the recon to spot in anyone from backside. So that gave such an open opportunity for attacking Seoul Esports na maipit, masandwich na nga ang gagawin na sana ng mga crossfires or entry man lang ng Foot Esports. Still a really good start para sa ASE. Pero paano na kaya dito? Finally, sa byron ng Foot. Wala rin kasi silang naging smoke through city, kung mapapansin mo. But look at this aggressive positioning mula kay Life na nag-pay off naman agad-agad. Mamba out para sa kanya, kumbaga hit and run lang. Yun pa naman ang pinakakailangan nilang utility. Yun pa naman ang kailangan nilang smoker controller ngayon. Wala silang pwedeng maasahan to counter out the positionings na hawakan na ngayon ng ASE before the retake even comes. Now, we have 4 members still alive and kicking for Foot Esports. Makakapag-plant ng spike pero magiging problema nga yung retake na naman. Well, meron silang lockdown na kayang makapag-delay pero lalabanan din ng lockdown mula naman dito sa side ng attacker as well. This will give space for both of the teams actually, pero kalampag ng papagatang ilalabas. Kiwi, nakadalawa na nga. And again, initializing those kills, magiging sacrifice pa rin yung pagsastun sa kanila. And this is already a retake bound to happen for ASE right now. Mapo-force out ba nila yung mga players ng Foot? Yun ang katanungan. Meron pang, kaya pang mag-TP out, may recon pa sila. Kapag nag-recon silang aiming, parang Pasko dito, HG! Oh my God! Yun na nga nangyayari. Isa-isa na nga kaagad silang naging pamasko ng Foot Esports na makuha nila yung Bueno Mano. Still a really good try para sa ASE for their retake. Ang naging kaso lang talaga is mas nauna kasi yung utilities ng Foot Esports and the counter lockdown gave them time para makapag-decide kung ano pa yung pwede nilang gawin dahil buhay pa rin naman yung dalawa na nanggaling pa ng A-Lobby. And at the end of the day, no, dahil nga hindi abot yung nandun sa A-Lobby, nakapwesto pa rin sila, nakaposition pa rin sila. Ito yung typical positioning na nakikita mo sa aiming ng Pearl na kahit may lockdown, aabangan ka pa rin sa entry point dahil may space pa rin naman sila. And obviously, you have to expect that. Unfortunately for ASE, di tumama yung shots na meron nga sila dito. Another Odin and Operator in play para sa kamay nila. Ito yung mahirap, nakakatakot kasi.
ang crazy pa. At ang cheeky pa ng angle na hinahawakan nila kanina. Life is already here, repositioning himself, going inside of C, yung mga smokes. Nagbibigay na nga ng intention na pwede nilang gapangin yung garage. They have wingman para ma-checkin yung mga corners, pero sandali lang yan. Hindi yan exacto makakuha man ng info, pero at least meron na silang malalaman na hindi pwede agad-agad siguro ng garage. Not only that, pero dahil dun sa ginawa nila, di mo pwedeng makuha agad-agad yung magiging wingman mo, di ba? Kasi kailangan mo pulutin pa rin yun. Eto nga, pupulutin na muna nila yung Thrasher, pero habang ginagawa nila yan, mukhang HFMI, ginamit na rin yung Hunter's Fury. Delay, yan ang factor ng ASE. Yun ang nagawa nila for a bit. Dahil ngayon, dinagdagan na ng Rolling Thunder. Hindi nga talaga sila makapaglapag ng spike ngayon dahil meron pang aftershock to deny and that retake. Pero yung retake na ito, hindi na kailangan pagawin dahil isa-isa na sila pinapatumpa na FFM. Para makakuha ng isa, pero Mr. Fallen, saan siya nanggaling? That is a good wide swing para mabuligta si HFMI at hindi na sila nakasagot pa. We still have your bato, but that is a quick trade though. Ang gulo-gulo nyo! Diyos ko! 2v1 situation, yung Odin at yung Operator. Ito ngayon yung kailangan nilang iligtas. Ang tanong, si Kapitan, kakayanin ba? Dahil isang bullet lang siya, o literal, isa lang, hipan mo lang siya, pwede na eh. Isang bala lang talaga. Nadali, nadaplisan, kaya naging kawawa. Now, still a good, I don't know, sayang yung nagiging rounds na ng FUT, ng FUT Esports, na makapag-plant, na-exhaust nila kanina yung from the shadows, from Mr. Fallen. And then, unfortunately, hindi nila na-anticipate that there can be something or ultimate na makakapagbigay nga ng delay. That was the Rolling Thunder. Tapos sumunod pa nga, or nauna nga, yung Hunter's Fury kanina. So, unfortunately, hindi naging secure yung pag-plant nila ng spike at sana siguro hindi na tinaloy nila yung B. Kasi kahit Rolling Thunder na exhaust din dun sa mga players natin, pati yung Thrasher na wala na nga rin dito. Again, Operator nilalaro na naman through sewers. And kung sakali man magdesisyon, yung Foot na umatras, nagtago silang lahat, walang nakita yung Sova drone. 4 yun! 4 nagsisiksikan sila dun! Imagine kung may concuss na biglang bumalaga sa kanila. Oh my God. Hindi na nga kailangan ng utility pa. Isipin mo may aftershock lahat, 4 lalabas yung magsiswing. Diba? And Life, on the other hand, yun na nga, kung slow peak ka, again, with an Operator being set in stone there, talagang mahuhuli ka. May Odin pang kasama yan kung sakaling lumabas sila. Pero I think it's gonna be a kill for Life here. Ang kaso, masasagot agad ni Curaxis. This is good. Lalo na't ngayon, they can still do this. Winnable pa rin para sa FUT Esports. Kung sakali may panalo ni Curaxis, yung kanyang magiging pick. All the way from sewers is SFMI, pero ang magiging problema is the connection of the utilities. Oh my God! How did they survive that? Dalawang shotgun yun, man! Anong agimat ang meron ka, Curax? Dahil 10 piso na lang ang meron ka, pero hindi pa rin tatama yung shots. Mr. Fallen, though, secures the double here. HDMI! Ang mangyayari sa kanya dahil upgraded na siya, literal. What a round coming in here, especially for HFMI. Grabe yun. Who would have thought na yun pa ipapabor sa kanya? It was very low on HP. And I think it was really such a good start na nagmula na nga sa FUT Esports. Since again, pwede na nga silang makakuha ng mga opportunity coming in from Curaxis, na makakuha nga ng kills, na open up nila yung site. But then again, nung nagkaroon na ng popping of potential sina Mr. Fallen, nakuha pa rin nila yung finisher for that round. Now still, 5-2 is our scoreline. Pwede pa rin naman mahabol eh. To think about it though, at least, kahit 5-2 yung scoreline na meron nga tayo, hindi ganun kalaki yung difference or yung economy-wise, hindi pantay-pantay or hindi pa nakakaipon na malala itong ASE. So kahit paano naman, kahit natalo yung 3 rounds sa kanila dito, they were still able to make it into a 2v1 situation, for example. Hindi rin ganun kalaki yung gap, pero masakit na masakit yung damage na natanggap ni Bot dito. Walang ibang utility para magawang isustain siya. Oo nga eh. 8 HP na lang kaagad ang natitira. Kung saan naman, nakapag-TP pa sa Mr. Fallen dito para makakuha din ng space. Makontrol nila yung A. Ang magiging problema, yung mga bitag na meron na nga ditong nakaset up. Coming in from Mo. Oh my God! Kakasabi ko lang na pangalan niya. Nakadali na kaagad ng isa. Ay, grabe naman yung mga secure. Pinag-o-audit, pinag-shotgun ang kabilang team, guys. Foot, di sila makasagot, di nila alam. May close, merong far, pero sasagot
sasagutin niya ni Monch with a double kill for himself. Doable pa rin to ha, pagdating sa kanya. He still has the spike in his hand. Pero kailangan niya munang ubusin ang ASE na nakastack na sa A. Ay, nakaramdam sa life kung saan at kailan mawawala yung smoke, and the time comes na nakapag-wide swing siya, hindi na rin naman nakapag-react pa si Moj. That is such a good try for him para makapagbigay na nga ng clutch or para ma-isolate yung mga fights. Pero kasi naman, yung mga secure na nasabi mo kanina, diba? Dalawa din yung natira dito ng ganyang judge at wala rin silang nagawa eh. Harap-harapan talagang close angle fights yung kanyang binigyan. Sobrang lason bumili ng mga gamit ng ASE, sa totoo lang. And this is very typical for their region, honestly. Kahit ibang ibang laro, for example, lasunan kung lasunan eh. Ganun ang galawan nila, finding fights literally and really good on the kills itself. Pero walang makikita yung Disney yan. Again, with the smokes coming in, QB pumupwesto at bumubuelo na rin. Eco round to para sa kanila, HG, at makakapag-plant ata sila ng spike. Ganda ng coordination nila pagdating sa mga smokes para mapasukan na nga ni Kiwi, but unfortunately with the sentry, hindi ito mangyayari in favor of him. Oh my God! Lason this real dahil siya na may hawak ng Odin. Naka-wallbang pa nga ng isang gecko ngayon. Nakakainis para sa side ng foot. Ako na lang yung nainis. Pero Monch, good for one only. To say the least, at least na-plant nila yung spike. Nakapatay sila ng isa. Not too bad dahil wala talaga silang pera. Iko talaga yon para sa kanila. Pabor pa rin naman kahit papaano dahil nababawasan rin naman ang ASE pagdating sa mga pick-offs, pagdating sa kanilang mga executed plays. Pero bakit ngayon lang sila nag-time out? Kanina pa sana kung saan kaya nila dito mapaniligan yung magiging aggressive plays nila at ma-replenish nila yung kanilang mga sarili to decide kung paano nila i-counter out dito sila live dahil si HFMI pa din nakakapagbigay ng runway for the rest of the players to decide kung anong side yung kanilang dedepensahan. He has been a good pillar pagdating sa side ng ASE, especially dun sa mga rounds. Hindi man siya nakikita all throughout nung mismong observer natin. Pero you can definitely see the recon itself, yung mga shock darts niya, for example, para makapag-delay nung plant. And immediately, kung kaya mo agad bawasan yung kalaban mo na team with the utilities itself, it already helps a lot, lalo na dun sa mga retake scenarios nyo dahil completely nawawala yung mga armor nila. Not only that, you can still see them half HP. And again, utility-wise, if you can really put it to a maximum effort na mababawasan mo sila, hindi ganun kahirap yung magiging retake scenario mo talaga. Exactly. Ayun ang nakikita ko rin na kulang siguro para sa Foot Esports dahil na lagi sila napapalyuan ng players from the side of ASE to the point that nakukuha nila yung mga info agad at hindi nakakapagbigay ng impact din naman ng Foot Esports. Nagkakaroon sila ng entry, yes, pero kulang eh. Nagkakaroon din kaagad sila ng hesitations on what can they do next dahil kapag umulan na yun ng mga utilities from ASE, parang natatakot na sila. Ano pa ba yung gagawin nila? Good stun coming in mula sa Foot. Walang follow-up though. Instead, they go for a re-smoke here mula doon sa Jet. Pero QE, already taking one, at least nakapag-punish sila. Ito yung Q nila para mag-hyper-rotate dahil sa re-smoke na ginawa ng Omen. Ito pa naman yung hinahanap natin kanina. Nakagiging decisive sila, yes, to get in the side. But then, nagiging nagiging consent para sa side ng Foot Esports na ito lang yung mapupuntahan nila, so ito lang yung kaya nilang gawin. But now, we have live going in with the counter. Hindi pa sila nakakapasok ng side, pero problemado na kung saan sila hanapin dahil si live na may shorty, muntik nang makaisa. But, wow! Really good on the spray control. Kala ko makakaisa pa siya, pero nasagot agad ni Moj. Going further, hindi pa napaplant yung spike. And yung spike na yan, na-drop pa sa harapan mismo ni HFMI. Yun na nga. Immediately with a clutch coming in, HFMI, good for the kill. Di ko makakalimutan na sila yung nakapagbigay ng really intense fight laban sa DRX. First map ng DRX against them, it was a 10-13 scoreline. So kung tutuusin, talagang may magigipalag sila against FUT, against Foot Esports, na na-deny din naman ng EG yesterday or ng first day ng 2-0 din. So let's see kung kakayanin pa nga ba nilang maihabol ito to an 8
4 kasi yun na lang yung best scenario for them to continue this on the second half. Lalo na't ngayon, they have the Trasher, we even have the lockdown, pero wala nga lang silang pera. Grabe si Bunt doon. Kung tutuusin ang layo nung kailangan niyang spray transfer, ha? Pero every bullet counts. Look at this. This Odin damaged 2 players already. Pagdating sa side ng foot, napakadali na lang matunaw nito. Monk, nag-aabang na rin. Bait and switch, malala. May nasa likuran pa. Si Fallen mamamatay din. Good for the stun is gonna be ASE. Choke point kung choke point. Monk, how can he even react on time? Nasa likod niya yung kalaban niya eh. Napatay pa yung tropa niya. And hindi ko inakalang yun kaagad ang una niyang gagawin dahil sa dami ng atensyon na nangyayari nga sa garage at hindi ito napanayan ng Foot Esports. Unfortunately, for them, nakatapat din naman nila si Chen. As you mentioned, we had the Odin. Ilan ba yung na-damage at ilan ba yung nag-hesitate na tumuloy pa ng garage? Matatakot ka na lang eh dahil dun sa garage control. And if you wanna take C, parang imposible mo siyang matake nang walang garage control unless ma-utilize mo lahat. Kasi kung iisipin mo, magre-recon ka, magtatago sa smoke lahat ng to. Diba? Napakadali lang magtago ng smoke para sa kanila. And knowing na wala pang Sova, they're just relying heavily sa ganitong utility. Let's see if they can make it happen. They can make it worth it. Wala pa rin tumatawid papunta kay Bond. Wala pa rin nakakapatay para sa kanya. And Distal operator out of the equation. HFMI going in for the Hunter's Fury as well. 3v3. 3v3 na nga lang din. We still have the lockdown na instead na makakuha na nga kaagad ng kill. Inuuna pa nila na makapag-rotate. Oh my Now, God. we have life. Already taken down. 2 laban sa 3. Pero hindi pa rin pala sila tumuloy sa C at makapag-plant ng spike. Na-detain kasi yung isa eh. Kaya hindi sila makatuloy dito. So nag-aantay sila. Recon mula kay HFMI. But this is gonna be 3 people trying to swing him out kung sakasakali man. Not a chance any longer as we close the rounds. 2-9-3. Malay mo, ma-curse. Oo nga, ito na lang din ang pagbabaliktad ng mga situations ngayon. Foot Esports, I can say that they are really good enough to use in their utilities first before sila fully makapag-commit into a duel. But the problem is, na-overwhelm kasi din sila kaagad ng mga duels. And yung positionings pa na kinukomit din na laban is hindi kaagad na-check. And dahil lang sa binigay na follow-up with that Rolling Thunder. So now, it is a really good half para sa lahat ng ASE. But then, really good nga ba ang napansin nila dito for the panel for Foot Esports to continue? Really good ang nakikita natin dito for Foot. I still think na they can be 9-3 curse, pero ang saya manood ng Attacking Soul Esports because like they're so explosive, they're so daring, and I think na hindi rin in-expect ng Foot Esports that they would just be this crazy and hard to control. Yeah. Napaka-flashy ng kanilang panimula dito sa Haven. And honestly speaking, the reason why napaka-successful nila at least for this first half is that hindi nila hinahayaan na na mag-isip kung ano pang pwedeng gawin ng next step itong si Foot. And one thing that I noticed is that si Foot, they second guess themselves. You know, they make sure that they consume most utility to clear at least siguro backside. Ang dami nilang kinonsume to make sure na there's no sneaky plays that will come from Attacking Soul Esports, which is very understandable kasi they keep coming from different angles, from different areas, and kaya mahirap silang habulin kumbaga. I mean, Attacking Soul Esports on the defending side also is very interesting na how they're able to really control the aggression coming here from Foot. I mean, tama naman din sinabi ni Rico na they're kind of stumbling and getting ahead of themselves sometimes, maybe overthinking, but still the fact that they're able to cover for their teammates and use their util correctly for the side of ASE allows them to really keep their teammates alive, and is why they've converted so much more rounds in general. Exactly, and we just saw, a head-to-head just now, and I think it was, I believe, si Monk, right? Yeah. Look at that ACS 391 just here in the first half. You can see just the way that they play. Attacking Soul Esports is able to think on the fly. Ang daming scenarios where it looks like they're backed into a corner, pero they always come out victorious in the end, and it's just this spontaneous ability coming from Attacking Soul Esports. All of their players have this factor, and I think that's why Foot cannot contain them. It's just so hard for teams to really do a lot if you're just playing like that. That's right. And, I think it's time we go into our second half, so we're going to be passing it off to our casters, Tayrar and Honeyglaze. Back to you. Medyo nag-iisip, medyo tagilid pa yung Vapor para sa side nga ng Foot dito.
But majority of those rounds din na nakita natin, paano ka nga naman hindi maiilang? Yung isang site may op, yung isang site merong Odin. Diba? Parang ikaw din masistress eh. Sa ranking, nakaka-stress yan. Pero ito nag-swap na tayo ng sides HG. It might be a different story, but the momentum, literally nasa ASE pa. Yun nga nakabelo ka agad ng isa. Matindi pa, si Mr. Foley pa yung tumamba. Kailangan pa naman yung smokes niya to deny and delay ASE. And ASE here, hindi man naman yata talaga magpapaapi na lang bigla since inaisahan nila muna yung mga nagdedepensa. Hindi agad-agad napapasok pa ng A side. Sama-sama lang sila. Yun ang ano nila dito, puhunan nila. Strength by numbers, 'di ba? Kung biglang may mag-push na isa, apat yung makakatapat niya. Mahirap talaga yun. Mahirap manalo sa apat on a pistol round. And anyway, it's a pistol. Exactly as a pistol. Kailangan nila to gauge kung ilan ba yung makakapag-trade off agad-agad for them. But let's see when they try to set up, lalo na nabuksan na nga nila to C at mukhang nakastack pa yung players ng foot sa A. Layo nito. Pero syempre, katulad ng mga nangyari kanina in the first half, baka sakaling mas pumabor sa Foot Esports yung retake na gagawin nila ngayon as a 4v5 scenario goes into play. Maglalayo-layo lang muna ang ASE para hanapin talaga sila ng Foot Esports ngayon. Killjoy para sa side ng Foot, garage control ata muna ang hahanapin nila. Pero di sila sure at hindi sila aware na apat pala yung nag-aantay. Ito yung magiging lason sana nila, si Life. Pero it seems like maki-clear out agad-agad yung angle na yan. They go for the kills instead. Foot, may one-way smoke dyan. Yes, kitang-kita ni Monk kung saan babarel. Isa-isa, bumagsak ang players ng ASE. Walang napatay si Life eh. Wala siya nagawa dahil I think galing sa tropa niya yung blind. All the way from silong yung blind. So, hindi kaagad siya nakapag-react on time dahil harap-harapan na palang bumira ang kanilang jet din naman. So, in this retake, sayang yun. Dahil syempre, they had to terminate the life para makuha at ma-fully commit nila yung site. But then again, nung nakatapat na nga nila dito, ang players ng Foot Esports, naging pahirapan pa. Battle of the aim din kasi to eh. Especially dito sa pistol round na yun. And yung kung paano nakaset up yung post-plant scenario nila. It was really gauging on getting the shots in. Yun talaga yun. Pero hindi nga tumama yung iba sa mga players ng ASE and mabilis mag-clear yung Foot. Tignan natin dahil si QE mukhang ready na agad. Vandalism na! Sinugot niya! Naku, nakapulot pa ng baril. Parang pinagrab. Oh my God! Sinaglit lang talaga! Nakasagot naman si Moch para makadali din ng isa. Pero ang naging dilihensya lang din ng Foot Esports ngayon, or rather ng ASE, is dumiretso lang sa C dahil lahat ng atensyon ng Foot Esports ay nabuo, napunta sa garage. Let's see, dahil kung tutusin yung apat na players ng ASE ngayon, Stinger lang naman din yung puhunan nila. So if ever na ma-utilize ng Foot, especially yung kanilang mga retake capabilities dito, or retake utilities, kakayanin talaga. Monk, no? Di siya nabulag. Di sila na-stun. Ito na yung magiging spray down, pero mabilis na sagot from the two players of Foot. 2v1 scenario. Gagamitin pa ata si Wingman. Vandalism. Ginamit na. Double swing sa mukha. And that's gonna be ASE securing the round. Oh my God. Double-digit pressure na lang ang maibibigay ng ASE ngayon laban sa Foot Esports. Buy round nila ang nangyari na nga. Naging nalungkot si QE doon after nun. Hinabol niya. Yun kasi yung ginagawa niya kanina under-attacking side eh. Ay, nako. Pero in the end, hindi naman na-capitalize yung Vandal eh. Dahil napulot pa rin naman pabalik ata. I think, papunta kay Q-Rax. But 10-4 ang scoreline ngayon. Nabasag pa nga ng ASE yung, ano yun eh? Bonus round dapat nila yun, di ba? Bonus round kasi inantay ikaw nila eh. Nag-force buy sila eh. Stinger kasi. Oo, nag-force buy sila ng Stinger dun eh. 10-4 pa nga. At dito pa nabaliktad. Foot right now doesn't have the money capability to buy for this round. At dahan-dahanin to ng ASE. Nako, meron kasi sila pang initial contact with their utility. So, magbaback away, mapupwersa, matataranta si QE ngayon. He needs to back away really quickly dahil hindi na alam ang pwede pa mangyari pa dahil with all of those blinds, pwede nga din kaagad na makakuha ng pick-off dito, send a life, and then create a lot of space. Retake na lang siguro ang kanilang lalaroin ngayon dahil the smokes gave them info na ito na nga sila. Hyper rotations din to ha. Laban kung laban
laban para sa side ng foot right now. Alam nila, nalugi sila pagdating sa barrel, kaya ngayon pa lang, lalabanan na nila. But on the other hand, secures another kill. Here, may lumilipad din na Nanong Swarm to clear out some certain angles. 3v3 scenario pa rin to para sa side ng foot. Good stuff coming in. Dahil na-drop din yung mga barrel, hindi na nila pinulot. Okay, nakapulot si Modge. Kailangan pa naman nila ng pang-retake dito. We still have the smokes. Bond, hawak-hawak niya pa rin naman yung Bulldog. He can still commit into the side. Dali-dali rin naman pumunta dito ang foot. Pero ang magiging problema is isa lang ang may bala. Ang ganda ng plano doon. Kaso nga lang, wala talaga silang baril, HG. Inantay nila yung swarm. Hayaan mo yan. Barilin natin once nalalabas na talaga tayo para magulat yung Killjoy. Ganun naman exactly yung nangyari. But again, Foot, they were really on a big disadvantage pagdating sa baril na yan. To be fair, swerte pa nga sila. Nakakuha sila ng ilan sa mga kills or majority of the players of ASE. Gusto ko yung ginawa nila kanina na sinabayan nila ng pwersa. Yung pumasok na yung ASE inside of A dahil yun lang close angle fights ang kailangan nila talagang i-execute against ASE dahil wala talaga yung mga bala na kaya nilang i-execute dito or yung mga meron silang mga barel. It's just the classics. That was their save round. So, it's going to be unfortunate kung sakali man na magiging long fights. Makukuha nila. Pero unfortunate event naman, ang nangyari ulit kay Mr. Fallen. Lagi na lang si Mr. Fallen. Lagi na lang sa silong. QE, alam nila na mayroong nagpa-flank, lalo na yung alarm na yan, pero hinabol ni Monk. But, nakaabang na pala yung rest back dito. Alam nila na meron ding tao from Long C. They're still waiting patiently here. Isa pa para sa Thrasher, pero Dizzy, mabilis naman siya shutdown. Kiraxis, mamamatay din. Good for the trade. It's gonna be HFMI o DCJ9C7. Mali. Tama! C7. Pero ang pagkakamali na lang kaagad ang Foot Esports dito is nanatilit sila sa loob ng site. Nilaban ni Karaxis Binato niya yung Gecko or binato niya yung Mosh para ma-deny nang kagad yung entrada nila. Pero mukhang hindi na yata ito magtatagal pa. Dalawa na lang kaagad ang natitira pero mag-isa na lang kasi siya. Uy! Natamaan pa nung aftershock. Nag-connect pa perfectly. Aware ba siya na nasa garage na tong last? I think he's hyper-aware! Na-outplay pa nga! Pinik lang ng ganon. Nabasa niya rin Good read mula dito kay Foot ata, Kaptan. Di pa siya sure Kaya ata. Nakarinig na siya Butit hindi niya rin nagamit yung Rolling Thunder just to deny everyone na pwedeng maging pwesto nila yung silong. Pero yun nga, at least nakapag-connect nga yung Aftershock. It was really unfortunate dahil magwa-wide swing na sana siya And then, came into play na nag-bait siya ng defuse na para makagamit or pagbigay nga ng wide swing yung natitirang player from ASE. So now, it's still a good start para sa Foot, para manatili at makahabol pa Utility-wise, meron naman sila ditong lockdown, Thrasher. Even yung Blade Storm nandiyan na rin at pati yung Rolling Thunder, no? So ang dami nila talaga dito utility para makapag-retake. Pero ganun din naman para sa side ng ASE. 4 sa kanila dito, full stack pagdating sa utility. Ito na nga, sagutan na naman pero Blade Storm muna ata ang mananaig. Nilabas nila yung Hunter's Fury na yan. No one really to tag because binigyan ng space ng Feud dahil nga nire-respeto nila tong team na to. Yes, and what happened earlier is just a lockdown giving them the kill. But now, oh my God, Kiwi! Crispy of shot! Laban kina Monk! At hindi na nila magagamit pa yung mga anti-flanks niya. But then, secure na nga ba ang pag-take nila ng side dahil natira naman si Life dito. But the problem is, wala namang ka-idea-idea din. Still, ang ASE kung saan nagsistay ang Foot Esports ngayon. Baka maging lason din dito si Life. Dahil hindi rin nila alam. Dahil nga dun sa lockdown na yon na nagtiis siya from the backside. Winolbang nila yun kanina pero hindi pa rin nila kinlear. Walang nakapatay sa kanya. HFM IODC JC9C7 makapagplanta ng spike. Bilib talaga ako sa'yo dun. Pero mabibilib na naman ako kay Live dahil pangatlo na to. Isa, manggagaling sa backside all the way from Gong, B-side pa ito. Pero ito. ngayon, Di mamatay-matay si QE. Kanina pa yan Sa ilong pa yan galing, di ba? layo niya Ay, exit frags na lang talagang kukuhanin niya. Dahil huli na rin ang lahat The time is already ticking. 4 pa yung natitira from ASE at hindi pa nila matumpok. Kung nasaan na ba dito, tumutungo din naman si Life. And Life, wala siya mahanap. Wala nagtatago Allows a rep, pagdating sa susunod na round na meron tayo din para sa kanila. Aside from QE na may Blade Storm. So, at least,
pwede niya i-drop yung kanyang Vandal sa kanyang teammate. Not other than that, alam din nila na hindi kakayanin ng magiging retake na to dahil masyado nang delikado para sa kanila. It was really a better option to save on that round anyway. And Foot, sobrang obvious, no? Nahihirapan sila. Lalo na dun sa minama sila sa attacking kanina. Doon pa lang sa mga utilities nga na meron nga dito may handog, ang isang Sova na madedetect, malalaman ka agad, magkakaroon ng confidence eh. We had life, going in with a dash, tapos after na lang para makakuha ng info, but then, there's also the given distraction na maibibigay nga ng isang Sova drone. And even the Recon was able to give a lot of hope para sa side na nga ng ASE na mas makuha pa nila yung distraction para magwala pa rin sina life. Sanay kasi sila sa slow play eh. Yung EMEA. Kaya parang nabibigla sila, nagugulat sila. To think of, mapa pa to na pinili ng Foot, ha? So, napakadelikado. Especially dito sa series na meron tayo. Monk, umaamba, hindi siya aware na nakatawid na pala si QE. Medyo na-late siya ng silip dito eh. And mabilis or aggressive yung positioning na meron si QE dito. Kung sakali man, one and done yan. Pero, worth it kung tatawid tong si Monk. Pero mukhang hindi. Hindi pa napagbigyan. Pero ngayon, oh my God, naantay na nga ni HFMI. But unfortunately, it's not enough. Yun na, nagulat, nabulagta. And now, it's still 4v5. At meron pa naman pang anti-entry. Dito si Ata Captain with the Rolling Thunder. But then the lockdown, wala eh. First back na muna lang din sila. Respekto sa lockdown talaga. Wala silang magagawa right now. Kasi kung tutuusin, dapat lang nila i-respeto yan. May Rolling Thunder naman sila eh. Ang katanungan nga lang, paano yung magiging post-plant position? Foot! Ako magugulat si QA pero mukhang si ang magugulat right now. Bond good for the trade-off pero 1v4 to. Magkoconnect na nga ba? Hindi. Mukhang makakabuhay. Mukhang makakaligtas pa rin naman siya. Nakakuha ng isa dahil hindi niya sigurado kung magpapatuloy ba si Bond sa pagplant ng spike. 10 seconds na lang ang natitira. May paranoia pa siya magkoconnect sa ila. Pero wala sila makita. Pero buti na lang. Nakapag-free fire pa si Mod kahit wala na nakita. Nakakuha ng kill. Still a good round. Buti na lang talaga nakuha nila ito from ASE. Nakangiti pa rin sila dun. Sabi nila, nabulag yung tatlo. Pasok pa rin yung paranoia. Just so happens, obviously, kung tatlo nga naman yung firing squad na pre-fire sa'yo, mas malaki talaga yung opportunity or yung chance na tumama yung mga bullets na yan. At Foot, nakaligtas na naman sila. Good for another round. And kung magtutuloy-tuloy ito, actually, kaya nilang mabaliktad eh. Kasi after a little bit or after na tong round na to, kung mapanalo nila yan, walang pera masyado itong side ng ASE. Magiging broken kung sakasakali man. And maybe yun yung maging opportunity nila. Exactly. Ang kailangan na lang nila dito is syempre siguro yung confidence na pwede na sila manalo on the duels dahil laging nananaig ang ASE. We have life, we have HFMI to open up a space and then create a runway for life to make and execute happen. Dahil yung mga smokes nandito na, nandun yung Rigon para makakita ng isa. Paranoia nag-connect pa. Oh my God, nakatalo pa! Napagkalampag, napapagwit at Rolling Thunder. Magbabakaway na lang muna sila. Respect sa Rolling Thunder. Alam nila may close. QE repositions himself. Nakabang din si Mr. Fallen kung sakasakali man talagang i-force out yung aggressiveness na yan. And again, hindi nila mapulot yung flash, diba? Hindi nila mapulot yung dizzy. Masyado na silang busy. Pero dahil doon, at least kahit papano, napigilan talaga nila yung pagpasok at pag-entry ng ASE dito. Walang arep. Wala nga. 5 na lang din, te. At mukhang magiging problemado na ngayon ng ASE. Yes, they have rounds to lose, but the momentum kasi, pwede ito mag-shift in favor of Foot. Foot, with their utilities as well, mas nakukuha nila dito na ma-overwhelm at ma-windang mga players from the side of ASE na lalo na't nila pag nila yung Rolling Thunder kanina, hindi tuloy sila naka-entrada, hindi tuloy sila dito makapag sabay-sabay pa ng pasok. Yun nga eh, because of the Rolling Thunder connecting perfectly as well, napigilan din yung mga players from sewers to make an entry happen dahil kailangan nilang antayin yon. Ang kaso, si Monk, makakapitas pa nga ng isa with a sheriff shot. At kung papansinin mo, si Life talaga nag-aantay lang ng ibang aksyon sa ibang parte ng mapa para magkaroon din sila ng space gumalaw papunta naman sa E-site. Yun nga eh. It can be their remaining option kung sakali man hindi maging pasok yung entry na gagawin nila here in Garage. Yung mga smokes, nandito na rin, nakarinig, nakaramdam na rin ang Foot. Lagyan nyo na ng smoke dito dahil baka sakaling ito na nga ang gugustuhin nila. We have 2 players naman from ASE trying to make the pick-offs happen pero hindi pala ito makakuha in favor of them.
fault line, at least, para lang mapaatras talaga. Kung sino man ang kailangan paatrasin. Grabe Pero naman. si Monk lang ata ang kailanganin ng ASE dito. Shots connecting left and right. Good for the indirect trade naman ang makukuha dito ni QE. Pero 3v3 scenario to. At to think of, nakapulot na yung dalawa ng Vandal. Si Monk nga, hindi na nga kaya... Hindi na maghahanap pa ng Vandal na dadamputin niya dahil one cheeky positioning can all end well in favor of ASE at Foot Esports. Hindi pa makakasagot pa, pero yun na nga, maabangan. At least malalaman niya yung info kung saan manggagaling si Kiwi. Now, with that concuss, with that fault line, mapapabakaway, madedelay ang retake na gagawin ng Foot. Nakaplan pa rin to though. So at least, nasa kanila yung upper hand. Kaso pinilit nila on that aggressive swing. May kasama pang flash to think of para lang mapilit nila na maging 2v1 siguro. Kaso nga lang hindi nag-connect eh. Mas mabilis mag-react yung Foot this time around. Unti-unting gumagapang yung scoreline natin ha. And to think para sa side ng Foot, not too far off na. It was started off quick para dito kay Monk na makakuha ng pick-off. Dalawa yon. And entry ay ginagawa na rin naman na ng ASE. But then, yun wala ng pera ang ASE earlier. We had the buy round for Foot. Natalo man sila kanina. We still have here enough eco. But then, half armors lang pala kaya panignigan ng ASE. But still, they're on just one more round to win this one out. Hindi lang yun, no? Dahil nakapag-invest na rin ang operator actually, yung Foot. So, this is already in the favor right now of Foot at mukhang nagbabago na naman yung momentum natin. Ang tanong, kaya bang maka-keep up ng ASE? Dahil isang round na lang naman ang kailanganin nila dito. Isang perfect lang na round at literally isang pagkakamali ng Foot tapos ang boxing. Kahit nga siguro mabawasan ng ASE yung Foot Esports ng isa, nakakabawi pa rin Napanalo pa rin nila yung retake and they had the full capabilities to pin down ASE dahil nga wala silang pera and 4 pa ang kailangang habulin ng Foot. Hindi pa rin naman masama dahil ngayon sa impact na ginawa nila from the retakes, kailangan na tuloy mag-ingat ang ASE. Tingnan mo, daan-daan talaga silang pumapasok ngayon ng garage or any site na pwede nilang gapangin pa. Alam nila na ito yung possibly isa sa mga chance nila na hiwawala talaga yung momentum ng Foot right now. Dahil isa na lang literal yung round na kailangan nila dito. Fault line connecting towards backside. Maki-clear out ba ni Life dahil ang ganda ng pag-out-line. Paranoia connecting pa. Is he not gonna connect but Mr. Fallen will? And yun na nga, pumasok na rin si Bud. Good for 2. 4v2. Dito na, Monk, nakaabang, maka-cut off ba yung rotation na? That is the question, dahil nakaabang, nakakuha ng pick, Moj makakuha sa kanya, Kiwi na lang with the Blade Storm. Nandito na kaagad all the way from up top, pero inintay niya pa rin yung tropa niya. We still have here the pick na manggagaling na nga ng gravity, but still, ma-isolate pa nga ba ito? Mukhang hindi na since it's a triple, momentum given to Bond to finish out this first map of the season. Sineryoso Oo, nagalit Pagdating dun sa round, napansin mo, pagdating dun sa round na, uy, may pera na tayo guys ha. So huwag na nating ibigay itong final round na to. And once na makita mo ang isang team na very much slow pace na pagdating sa Haven map, alam mong willing na sila na to really take it slow, clear out counters or corners rather, and utilize lahat ng utility nila para ma-force out muna itong mga players ng ating kabilang team, which is Foot. At it just worked out really greatly pagdating sa side ng ASE, pati yung first half nila. I just gotta give it all to them dahil they had the plans at hand na una sa lahat, nagbibigay sila ng attention on the other side para naman din magulantang yung mga nagbabantay ng isang side pa na bakit ito na yung nangyayari, bakit biglang nagiging overwhelming na yung mga plays dito nila HFMI and there's also Life with those initial kills. Pero gusto ko sa una sa lahat is their defense. Sobrang nag-crumble through yung gusto maging attacking side ng gusto maging aggressiveness ng Foot Esports. Not only that, no, pagdating dun sa mga rounds na pistol din yung ASE, they can still find conversion nung mga or yung value na kayang i-provide ng mga pistols na yon mula kay Monk for example or even yung anti-eco nila na literally bumili pa sila ng force sila ng mga stingers nila. To be fair, nauubos pa rin nauubos pa rin kahit paano itong Foot. And it seems like really in this first game that they were doing right now, hindi pa mainit ang kape. Totoo, para sa Foot Esports,
Yes, nakikiramdam sila. Naging huli na ang lahat nung nagkaroon na sila ng comeback potential. At una din, sa mga nakikita ko kasi for ASE is that they are just really capable enough to amplify doon sa mga nakikita nilang impact na ilalatag nila from foot. Nagkakaroon sila ng hesitations para ipagpatuloy yung mga duels. At ito na, lalaging kinakabahan gumawa ng eksena ang Foot Esports dahil mas nananaig sila band to get in a lot of crucial pick-offs laban sa Foot Esports. Very much crucial yung mga rounds na nakita natin coming in from ASE. Pati na rin sa Foot dahil nga sila talaga yung naghahabol pagdating sa rounds na to. No? And to think of, mapa yon na pinili ng Foot Esports right now. And yung susunod, if I'm not mistaken, Ascent pa. Diba? So very much heavy default setups yung nakikita natin for already the first map. What more here, pangalawa? Yun nga eh, nakakatakot isipin kung hindi mapipigilan or hindi madedenay na dito sa live HFMI, sa mga defense strats na ginagawa niya. Kahit iwan nga lang siya sa loob ng isang site, kaya-kaya niya eh. Yun nga eh, no? So to think about it right now, hindi namin sigurado pa kung sino talaga mananalo dito. Makakabawi nga ba yung Foot or talagang ASE ang bibigla at mag-upset ngayon dito sa mga European teams natin. Abangan natin yan. Pero ngayon, pupunta muna tayo sa very short break. And when we come back, it's gonna be game number 2. Kaya huwag kayong aalis. Muling magbabalik ang Valorant Masters. Açıkçası splitimiz pek kuvvetli değil. Kuvvetli olmadığı için açıkçası böyle bir sonuç bekliyorduk. Split için yani pek moralimiz düşmedi. Lotus maçında kazanacağımızı düşünüyorduk. Çok da yani sağlam girdik, güzel oynadık. Ama olmadı, kapatamadık. Yapacak bir şey yok. EG hiçbir şey yapmadı. Split'te de açıkçası pek fazla bir şey yapmıyordu. İkinci map'a gelirsek Lotus'a sadece bir kişinin ekstralarıyla ayakta kaldılar. Ya maçı kendimiz kaybettik yani EG kazanmadı. Fallen trying to find a window and he cannot. But Craft continues to be a problem. Now in the face of the Trailblazer, can he find more? Yes, he can. That's 3. Ethan swinging around, finally dealing with him. It was all an exercise in futility. Türkiye'de 6 saat bir fark var. Bizi sabahın köründe kalkıp watch party olsun, normal evinde olsun yani destekleyen herkese sonsuz teşekkürler. Sizin destekleriniz sayesinde buralara kadar geldik. Bizi desteklemeyi unutmayın.
Magandang hapon ulit sa inyong lahat and welcome back to Valorant Masters Tokyo 2023 Filipino broadcast. At yun, just wow. ASE is just crazy. They had that very, very strong start here on Haven, but it ended up going to an 8-13. And interestingly enough, Foot tried to keep up with them, but they were just too fast. Yeah, especially considering na ito yung map ni Foot. Alam naman natin na magaling sila sa mga 3-site maps, and Haven being one of the 2 options that you can have. It's surprising to see that ASE just has a good half, especially because they started on defense. Oo nga kasi parang ito na talaga yung dapat specialty nila at dito na rin dapat ma-unlock si QE. Pero he did have a few moments here and there, pero ang nauna doon sa defense, sa pagpakita ng gilas ng kanilang mga strategiya at mga movements nila ay si ASE. Yung simula ni HFMI at si Life din, ang tindi ng binigay nilang pressure. Pero ang nakikita natin dito si Monk as MVP because honestly, laging hinahanap ni Foot yung dalawang players na yon. So parang handang-handa na si ASE na mag-retaliate pagkatapos nun. Kaya they always make sure na sinasalo nila. Pag nakatingin sila either kay Life or HFMI, nahanap sila, andun si Monk para sumalo. At kaya meron siyang maraming multiple kill sa iba't ibang rounds. And of course, that's the reason, or one of the reasons why he's the MVP. But aside from Monk, I think that also Yichan has been playing really well, especially on that breach, able to really provide a lot of cover. I've seen so many times where his stun, he's just holding it instead of using it proactively. That way, pag nasa defense sila, magamit nila to save a teammate, to counter something. They allow space to be taken because they know which space is important to fight for. Exactly, and as expected from nakita natin from day one kung gaano ka-promising ang playstyle ng ASE, and here having Monk as our MVP at this point, it's not just him stepping up, it's him kind of being that pillar of the team as well, you know, aside from Life and HFMI. But here, going into our second map, which is Ascent, this is Foot's map, this is ASE's map, and the fact that they lost so hard on their own map, things are not looking so good for them going into map 2. I think yun yung nakaka-worry, especially ito na yung parang isa sa mga elimination rounds na dito sa tournament na to. We only have 4 days in total for this group stage, and of course, the pressure is building on the ends of Foot. Syempre, they wanna take this to the third map, they wanna take this to Pearl, pero at this point, knowing na mapa ito ni ASE, knowing that they're riding the momentum, knowing na sobrang confident pa rin nila, even at the very end, let's just say na meron konting slip-up si ASE. Medyo padidire-diretso sila na anticipated na ni Foot, pero in the end, they still won, they're still smiling, they're still very confident coming into this next map. I mean, there's a lot of mental that also has to be reset kasi yun nga, a lot of pressure, a lot of things are on the line. Could be one of your last few maps, or if not last map that you might be playing dito sa Masters Tokyo. And I think that will always get to any player's head. But at the end of the day, they are professionals here. They play round per round and map per map. Fortunately for them, at least it's a map that has been in the game for so long that they have to have something on it. But it's kind of worries me for the long run because even if they do come back from this one, it's going to be hard to play another 3-site map knowing what the enemy and the ASE can do. Exactly, and you know, I think na Foot kind of found their footing. Yes. You know, around round 9, like after sa mga timeouts nila, we did see that they definitely did change. They became more decisive, and that's parang sinusubukan nila i-match yung playstyle ng ASE, but my goodness, the players of ASE are just built different. They're way too fast, and Foot, they can't keep up with it no matter how much they try. I think I like how you brought that up, Rebby, kasi yung technique ni Foot na para ma-match yung parang playstyle dito ni ASE is they take more space. Parang inaabangan nila na mismo, lumalapit sila mismo, dun malapit sa spawn ng kalaban ng ASE, at dun nila na ma-match kumbaga yung either space taking o kaya minamadali nila yung gunfights, and that's how they match. Pero ang problema, it doesn't work all the time kasi yun nga yung strength ni ASE. Magaling sila at mahilig sila sa mga pure gunfights. Lalong-lalo na, I'm expecting dito sa Ascent though, ang biggest question for me is that because it's a classic map, it's an old map, does it restrain a bit of that chaotic outcome ni attacking Seoul Esports? That's right, and looking here dito sa Prime Gaming Agent select natin, it looks like we've got another mirror matchup again, but again, it's just who can play it out better. I mean, here in Ascent, of course, we know that the defensive side is always slightly better. I think one thing that might surprise a lot of people because their name is literally attacking Seoul Esports. But from the previous map and even yesterday, nakita din natin na malakas ang defense talaga nila. So if they get enough rounds dito sa attack, I feel like when the side does swap, they will secure it on the defense side. That's right. Well, game number 2 is on the way. We've got Ascent. It's attacking Seoul Esports versus Foot Esports. Who will come out victorious and who is going home? Terrar and Honeyglaze take us to game number 2. Papa
Mapapaulanan ba tayo ng mga 2-1? Yan yung tanong natin para sa araw na ito. Welcome back, ladies and gents. Taylor nga pala at Honey Glaze. Tay Glaze. Tay Glaze. Kanina, Bill Glaze Parang nakakatakot pakinggan. Pero welcome back. Nandito na naman tayo. At ito yung mapa na pinili ng Foot this time around. Pero, I mean, Ascent tuloy. ASE. You can spell Ascent without ASE. Paano yun? Patay. Ito na naman tayo kung sakali mang maging delubyo ang maibibigay nila live at HFMI dito dahil nakita na natin na ginawa ito sa kanila on the first map. Madami at malawak ang naging options sila to find out their weaknesses, but then, Foot Esports kasi nahuli yung comeback nila eh. Medyo late na, kumbaga, yung nakuha nila, yung, nabalik sa kanila yung momentum, masyado nang late para makabawi pa sila. Dahil nga, literally, isang mistake lang na magawa mo, na hindi mo napansin, literally, matatalo na sila. But anyway, brand new round, brand new reset para sa mga teams na meron tayo dito. Mukhang bawas na bawas yung iba sa players ng Foot. Uy. Mambahan na agad with the shock darts. Hindi na alam agad ng ASE kung ano ang gagawin nila dalawa. Kasi ang tumamba sa mga shock darts na yun, nabalyawan sila eh. Hindi sila tuloy makapag-adjust. Hindi tuloy sila makapasok agad dahil si Life. Trinay naman niya. Ang kaso nga lang, ang daming nakaabang. Super low on HP narito si HFMI o DZJ C9Z7. Pero inaantay lang naman nila yung recon eh. Ayan na, may recon na tayo and anytime soon, yun din, mag-up din yung knife nung KO. Yun nga lang, di ba? Paano ka makakasagot kung babatuhan ka rin agad nung info utility dahil double in rin to? Ang magandang opportunity na lang sa kanila is gumana ang pag-flank ni Chen. Manggagaling siya here all the way from Cubby and he can possibly get in a kill. Ang kaso kasi, ina-anticipate na rin siya ni Modge. We have the free fires at hand. The smokes are there. Recon para makakuha ng intro. Getting inside of the site. Pero kasi yung mga angles, cheeky enough for them to hold. Ay nakakuha tuloy ng pick-offs and a foot at a captain. And now, make it a triple para sa kanya. Madaling pick-offs mula sa Foot dito. Kumbaga, utilities pa lang, nagkabawasan na yung dalawang teams. In the end, Foot, they can re-smoke. Again, double in yung setup nila. Kung nag-aantay yung recon si HFMI, nag-aantay din ng knife yung kabila. And parehas mag-up yun kasi very similar lang naman din yung magiging cooldown nila. ASE, pistol lang naman din to eh. So, importante, as soon as you can get the momentum, kagaya ng ginagawa ng Foot ngayon, ito exactly yung kailangan nila. Yun ang nangyari din halos kanina. It almost feels like a deja vu in which nabibigyan nila ng warm-up dito ang Foot Esports. But it doesn't last long kasi alam kaagad nila live kung paano ba sila ika-counter out. Lalo na nakakuha nga din si Chen, diba? Nakalasan din ng isa going into Cubby. But speaking of Chen, siya pala yung unang tutumba. Nabati mo. Ni Glaze. Siya unang nasilip dito. Siya yung unang natuldukan. Pero ba namang pwedeng sumunod dyan, Bunt as well. They can still climb through or crawl through a Cubby. Ang kaso nga lang, Monk, successful ba yung magiging lurk niya? Kasi dinisrespect niya yung smoke. Pinilit niya eh. Makakuha sana naman pick-off. At least, mabigyan ng attention yung B. Pero nakuha nga siya. We have the knife. Makukuha. Mag-deny din naman kaagad. Pero with that Marshall, hindi na kailangan mag-scoop. That's going to be a triple kill. Paano na naman kina Kiwi? And this is a flawless Prime Gaming round para sa Foot Esports na ma-secure. At malay natin, dito na pala sila makakuha ng comeback, no? Malinis na mga rounds so far na nakikita natin dito from Foot side. I think naka-gauge na sila simula game number 1 natin kung paano yung playstyle ng mga players na to. Not only that, Kiwi din naman kasi is also a mechanically skilled player, especially ang isang Jet, lagyan mo talaga ng Marshall. Kumbaga, may isang baril na kaya nilang i-master. Operator Marshall yun, tsaka yung mga Sheriff. Na-amplify din kasi nila yung ganitong klaseng barrel dahil lang sa mga dashes for them to escape any kind of casualty. But speaking of casualty, ready na naman si Kiwi. Baka sakali daw na may makuha, may maapi, mamanggagaling na nga ng B. But then, we still see ASE, ASE pala yung papasukan nila ngayon eh. A4A site. Yan ang tinatayo ng kanilang pangalan. Itong alarm bot. Madadetect pa rin naman yung ibang mga players. But this door, mabilis na masisira as well. Yung nade na yon perfectly pa tumama kay HFMI. May kasama pang shock dart. Literally, alam nila, narinig nila kung saan nagpa-plant. Ito, shock dart para sa'yo.
hindi nila aabot eh. Hindi aabot yung damage. So, kailangan nila ng backup, kailangan nila ng plan B. But still, the plan B is still working para sa FUT Esports. May mga grenades na ibinabato. Mawalan sila ng bisa when it comes to their vision. We have Mod for another trade. Ngayon, dalawa na lang ang natitira. Nasa labas sila ng site. This is their final, by the way. But now, they are saying goodbye to every each member coming in from ASE. Kung sakali mang gugustuhin niya dito, may isolate yung fights, hindi na rin naman maaari. 3-0 na kaagad. Wow, tingnan mo naman yung mga aping-api. Pinagpawisan. Naupo, kinabahan na rin ang ASE dito. So far, it has been clean for FUT side. Makikita mo na once na makapunish din sila, HG, nagtatago na for a crossfire Kasi kung tutuusin, all they have to do is really wait for the entry to happen. But you can also see certain aggressions towards mid. Mula kay QE kanina na napakalalim niya na. And dito nga nila nalaman, dito sila nagkaroon ng idea, it's not gonna be B. Kasi usually nga kapag may nagtatiles din dito or pag may lurk lang, killjoy yun. Iyan nga ang naging reason niya kung bakit naging confident din si Kiwi. Kasi again, we have the utility as well na naka-follow up. We have Krax na nakapagbigay ng knife para at least ma-deny niya. Oy, ang sakit nun. Medyo nakaltukan si Kiwi dito. So he needs to back away. At least he has an info. Nakakatakot pag firepower kasi kayang-kayang sumagot ng ASE sa totoo lang. Makikita mo kapag may gustong umamba, aambahan nila pabalik And dahil nga doon, QE, 12 HP na lang ang natitira para sa kanya. Alarm bot, this was placed towards Cavier. May info na sila going in for the smoke here. Susubukan pa rin ata nilang i-take to. Pero si Moj ang makakasalubong nila. May turret pang kasama. Life to get a kill towards Captain. Si Captain pa yung nakuha niya. Kung sakali man, magiging kasalanan dito ni Moj dahil he backed away but he needs to make use of his utilities pa para ma-deny yung magiging entry ng ASE. But speaking of entry, hindi pala nila ito gagawin pa. Akala nila mabubuo na nila lahat ng atensyon in A. Pero maganda yung ginagawa dito, patient game ng FUT Esports. Meron nakaabang all the way from B. Hindi pa sila nasa smoke out. And this is a good opportunity though for HFMI para makuha nila yung numbers advantage. The clear logs, pero si Curax ang problema nilang susunod. Good for 2 here, pero quick trade-off mula kay Monk. 2v3 situation. Kailangan pa rin nilang maka-entry as clearing backside is one step away towards that. Makakapag-plant na rin sila ng spike. Ito na yung post-plant na hinahanap ng ASE. Oh man, Moj lang kaagad. Mahirapan pa siyang hanapin bawat isang player from ASE dahil una sa lahat, info can be gathered mula kay HFMI. Manggagaling naman din yung mga quick trades coming in from Bond para makakuha din ng info. But then, na-isolate niya kaagad ito. Once na mag-pick si Monk, there can be a follow-up. Buti na lang may 6 man silang turret kaya hindi na siya nakaamba pa. Now Monk, with a triple kill, they can finally start off yung comeback na pwede na nakaisin laban sa FUT. Grabe si Monk, no? Especially, grabe rin siyang mag-hold. Kahit yung mga pistol rounds kanina, siya yung nakakahanap ng value nun But not only that, kaya rin namang makapag-outplay nitong mga players ng FUT. You might have seen it in the hands of Curax, for example, na nagtatago, ang tagal niya nagtago sa smoke. And kung tutuusin, kung hindi mabilis si Monk doon, makaka-triple kill siya basta-basta. 3-2-1 yung scoreline na meron tayo. Lamang pa rin ng FUT, may operator pa sila. This still is a good round for FUT dahil nga ang dami pa rin naman tumumba from ASE. That was 2 members. So hindi magiging equal yung kanilang eco at hindi rin magiging equal yung firepower para pa tapatan sina Kiwi. Now, it's still down to 4 members. Alam na nila kung saan nahanapin sila Moj pero will they know na nandito rin si Karas dahil ginamit na nga yung nakamad kaagad. Everyone's playing backside. Nagulat dun si QE as well. Mawawala yung Blade Storm na meron sila. Life, nakagapang na rin towards mid. It's gonna be a hyper rotation going to A side completely mula sa players nga ng ASE. Ito yung kinagandahan sa play na ginagawa nila ngayon. After nilang makapag-adjust HG, they always take control of mid now. May option sila lagi para makaripas ng takbo if ever man na hindi maging maganda yung mga pick-ups sila dito. Captain, nakadali ng isa. This is still a good start, pero unfortunately si HFMI ang may hawak ngayon ng operator shot. So that is a good bite to a good potential lead para sa FUT Esports dahil isa na lang na ito. Grabe, parang nagiging isa sa line of defense pagdating sa side ng ASE kahit na nasa attacker sila dito. Napakalalim ng hold na meron siya.
towards CT side na hindi talaga makapag-rotate at all yung mga manggagaling sa B. And kahit na nga, or despite having very low HP, operator naman yung hawak niya eh. So, I mean, pag nauna siyang One shot pumitas, lang eh. pag nauna siyang bumaril, tapos na. Oh, free upgrade tuloy sa barrel si Life ngayon. He has the Blade Storm still para mga gamit na nga din. Mamaya lang din. Pero hindi pinapatuloy ng Foot. Nerespeto nila since wala nga silang pera. Kailangan nila mag-ingat pa. Pero ang galing, ang ganda. Ang bilis na pakikisama dito ni Monk dahil inunahan na kaagad yung trade-offs laban kina Kiwi. Mabilis talaga siya mag-trade-off. Doon nagsashine yung ASE right now. Especially Monk, tsaka si HFMI. ODZ, JC9C7. Pag may time lang, kaya sinasasabi. Pero pag walang time, Diyos ko, asa pa, diba? Pero, again, ang daming utilities na pwedeng gamitin for the taking here for ASE. Nandyan yung Hunter's Fury, andyan pa yung lockdown. Pwede pa. Push nila yung damage, yung control ng space na pwede nga kuhanin sa kanila ng Foot dahil wala naman sila pere. Pero matadali pa rin pala sila ng operator dito. Pare, tatlo pa ito makukuha ni Mr. Fallen. They're falling into their hands right now. Making it 4K! What? Literal, in-name labs malala ni Kuya mo, Mr. Fallen. Kung ano yung pang-shutdown sa kanya na ginawa ng ASE from map number 1 hanggang dito sa map 2. Para bang nagalit siya. Na nainis na siya na ako naman, pwede ba? And this shots, very crisp, very clean, to the point na gustong mag-trade off ng ASE dito. Hindi man lang nilang magawa to think of. Nandyan pa yung pressure ng lockdown, kaso hindi abot sa kanya eh. Yun nga eh. He has a free reign all the way from backside. Ang nang pagkakamali din ng ASE is isa-isa sila, men. Ang katulad na lang nito, isa-isa na naman pa sila pwede tumaba dahil si Kiwi nananatili na rin naman na sa pwesto niya. Buhay na buhay pa rin siya, pwede para makabarya. Pero ngayon, hindi na siya papayagan pa. Kaya naman si Fallen na lang din nagagawa ng trabaho niya. Isa na lang kaagad ang natitira. Ang galing mag-reposition. Tsaka yung smoke na yun, delay kung delay. Tapos kasama mo pa si Mr. Fallen na kanina, good on the shots din pagdating sa Sheriff. What more, bigyan mo ng vandalism yan o kaya ng Phantonism. Wow, Phantonism. Ganda eh. Ang coordinated din ng mga binigay kaagad na Chen na knife para ma-deny yung utility nila to make that dash happen for life. Tapos, sumabay pa dito si Fallen nga na nakakuha ng peg-outs, nakakuha ng crossfires. Good call for the timeout finally para sa side ng ASE. Dahil kaya naman nila ito eh. With their aggression earlier in map 1, ano ang nangyayari ngayon? The plan there was really to go for the aggression. Lalo na nag-pop sila ng null command eh. So, alam nila na hindi makakatakbo yung jet. Alam nila na hindi makakapag-drone. Alam nilang hindi makakapag-shock dart. So, really, they were gauging on just firepower. Talagang raw firepower lang. Pero mabilis pumitik si kuya mo na jet. Kaya kahit anong reposition, lalo na after na makapag-flash pa yung KO na meron sila doon, pasok din yung flash dun sa kakampi. So paano nga naman mamamatay agad? Ay, ang hirap ng panindigan yung pwede nila maging aggression ngayon. They need to take time. Katulad ng mga ginawa nila kanina, di ba? Nung nakakailang comeback na sina Mr. Fallen, sina Kiwi earlier in Haven, they should be replenishing themselves na bakit ito yung nangyayari? Kaya naman nila mabigyan ng impact earlier on map 1 na kung saan mas komportable sina Life, magkakaroon ng opportunity sina Bunt, magka-multi-kill for the follow-ups and the trade-offs. But this time, mas nananaig kasi yung coordination dito ng Foot Esports. So far, nasa pabor ng Foot to, pero 3 rounds lang ang kailangang habulin ng ASE. Wala silang pera. They're sticking on marshals here onto sheriffs. Tumama pa nga. Mapapa-atras yung operator. Galit na galit yung marshal. HD, parang yung op pa yung natakot. Oo nga eh. Siya yung nanakbo, man. Marshal lang ang gamit dito na live. Pero alam mo naman kung gaano kalupit niyang kumukonect earlier in our first map. But unfortunately, pinilit ni HFMI 0DC97 na makakuha ng pick-off, nakakuha ng space. But then, makakasagot na naman si Monk. Kahit papaano, there was a damage. Pero umulan ng shock darts. Uy, nakalundag, nakaligtas. And he is still alive. Maswerteng nila lang because of that re-smoke. Pero itong Marshall, wala pang mahahanap so far. Puro damage lang ang kayang i-provide
nababawasan naman yung players ng foot. And again, dito magaling yung ASE eh. 'Di ba? Bago pa sila pumasok ng site, pansin mo, kalahati na yung buhay ng mga players ng iba. So, to say the least, kung kaya nila makapag-connect ng magagandang shots dito against foot, delikado pa rin sila. Yan na maaari agad para sa Foot Esports kung sakali na hindi sila maging maingat, kung hindi sila maging ready with the crossfires. Dahil 5 na lang natitira kay Coraxis pero nakakonect pa rin naman yung mga shots nila. Much kasi nakapag-follow up na at ang Kaptan all the way from backside will still be able to get the follow-up happen. But then, it's all up to Band. Meron pa rin naman siya from the shadows so pwede siya pumunta going into A. Kasi kulang na sa oras, kumonect pa yung recon sa kanya. Sa kaya naman si Kiwi nakuha yung pick-off with that wallbang 6-2. Inabangan niya pa eh kung may lalabas pang kasunod eh. Kasi nga nag-tap siya ng spike doon. Finake niya pa, kumbaga. Hindi niya rin in-expect na ganun din kabilis mawawala yung smoke after niyang itap yung spike. Kaya rin siguro na ilang siya at that point. Pero yun yung sinasabi natin, HG. Eco round nila yon, but it seems like kaya nilang i-deal ng malalang damage towards foot. Exactly. Though, good things naman para sa side ng foot dahil nga sunod-sunod na rounds din yung nakukuha nila dito. They still have enough money to buy for the next round at na-secure pa rin naman nila yung round na nakita natin kanina. Again, they have capabilities for destroying a lockdown here. Not only that, may lockdown din silang sarili. Yun pa eh. May Hunter's Fury din na pwede mga magamit si HFMI. But then, ang pwede niya magawa dito is just control and create space kung sakali na iiwan niya na rin dito ang players ng ASE. Nang umentrada ang pumasok na kaagad on A. Ang daming patibong sa loob ng 3. And this can be really crucial kung sakali mang hindi maging ready sina live. Since we have the paranoia in A main, yun na nga ang nakakonekta sa kanila. At back away na lang din muna. Kontento na daw sila sa isa. Mid control is the key. At alam to ng ASE. Si Bond nga nakaabang na kung kailangan nilang mag-bait and switch. At Chen, di pa rin sila nadedetect ng recon dito. 3 na silang ng mamama ng mid-control. And ngayon, mapipilitan si QE na mag-reposition. And because of that, magkakaroon ng space ang B-main. Mababatras din si Mr. Fallen. Nagulat na lang siya. Malapit na sila. Yan na nga, isa-isa na kaagad silang tumaba dahil Monch na lang agad with the lockdown. Pwede niyang magamit ito for a potential clutch. Pero kasi ang problema, 5 ang kalaban niya. Kailangan niya pang pumasok dito para makapwesto na magandang lockdown para ma-initiate ito once again for him to be comfortable enough to play the isolated angles. But then, will they be able to isolate it further? Dahil may naging harang para mauluhan si Chen. A triple pick, a triple kill for him and his gang. Still maganda at may habol pa rin naman sila dahil 6-3 na nga ang laban. And that's why, ladies and gents, mid-control is very important. Hindi mo lang makakat yung rotation ng ibang mga team or rather nung team na kalaban mo, pero meron ka kasing opportunity na mag-decide eh. Yes. Are we gonna push B or talagang control lang natin to? And then, yung iba, magpaparamdam na sa A-side. Pero, ang ganda rin ng pagkakasetup ng ASE doon. Kasi, ang tagal nakabang ng operator sa B-main eh. Yun nga. Nagparamdam talaga sila sa mid para lang mag-reposition kung sino man yung nag-aantay sa B. And that gave enough space for Monk to really get the kill quite easy. Yung pressure pa na bigay ni HFMI with that recon. Doon tuloy natanata si Kiwi kung ano yung gagawin niya next dahil since na-detect siya ng recon. So, better yet, yung reaction time or yung follow-up ay mapupunta talaga in favor of Monk. But now, speaking of this guy, or rather sila Mr. Fallen, Bantok, nabawasan tuloy siya kaagad. Titipi pa siya. Kala niya makakatakas siya doon, pero hindi talaga dahil nag-pop pa rin yung Rico na yon towards him. Kaptan, magandang paranoia to actually. Magko-connect siya. But, you can expect, magpi-pre-fire malala tong ASE pag nag-connect yung paranoia na yan. Promise. With the drone setting up, ito na yung paranoia. Pre-fire malala at dun mananalo yung ASE. Na-nostra ko na yan eh. Nakita ko na yan eh. Oo nga, i-replay na lang pala ito, man. Dahil, hover up na yun pa yung mangyayari talaga, diba? Na-recon muna, or rather, yung Aldron muna yung gagamitin nila. Pero, dapat lang din pala talaga since they need to check in the corner. Maliman yung na-check nila, but the free fire really connected very well in favor of them. But then, ilan ba yung nabawas na sa kanila? 3 lang naman, men. Dahil ngayon, it's just up to Chen and HFMI na makakuha ng pick-off. Pero kaso, they are low on HP. Si Mosh pa makakatapat nila. Pero si Chen, mas pinili na lang na pumasok at i-plant yung spike na. May knife pa siyang pwedeng gamitin dito.
pwede pa siya makakuha ng intel. Kaso kailangan niya maging aggressive para makahanap siya ng initial pick-off eh. Knife settling in. This will give intel na 3 players ang nag-aabang dyan. They go for the swing. Pero nga lang, sasabayan niya sana yung timing na magiging flash. Foot to secure another round here. 7-3. 7-3. Binibigay nila kung ano ang nabigay sa kanila kanina in Haven. And I really loved how they were not reserving their utilities para ma-deny at para makakuha ng info. Yung Hunter's Fury na yon, yun ang nakamalaking bagay para makuha nila si Bunt at maipit na nga kaagad ang ASE from trying to position themselves going into mid. Dahil doon sa Hunter's Fury na yon, hindi sila nakapag-decide na pumunta ng mid, makuha nila yung mga picks, and then they just went on quickly into A. Still, meron pa rin available na mga ultimates, pero hanggang kailan nila ito magagamit? Let's see as we dive in. Pagdating dito sa isa na namang round, QE, napaka-aggressive ng positioning. Hunter's Fury, nilabas na nga si Life, makakapatay ng isa. And that's towards QE. Wala siyang trade-off kasi siya lang naman yung nag-a-aggress towards mid. Laki ng rest pa rin naman na yun. And it worked out earlier, not this time, since alam na ng ASE. They know for a fact na once they see yung magiging recon together with that blind, magpapatuloy yung galing aggressive. Pero yung timing, hindi nila nakita, pero makukuha pa rin naman ni Grax. Maganda yung naging follow-up nila, kaya naman paalam na lang muna ka na Life. Buti aware siya kasi hindi talaga aware at all si Moj doon. Nagkasalisihan sila ng pag-swing out. It's still a 4v4. Nagsagutan lang, namatay yung 2 jet. May null command pang pwedeng gamitin si Chen kung sakasakali man. And that's gonna be popped already. Pop flash coming in. Don't try peek, please. Meron silang isang madedetect. Pop flash nag-settle in. And that's gonna be Chen securing a kill. Now it's up to Fallen. Hindi na rin ma-hold. At ngayon si Moj na lang ang natitira. Moj with the lockdown. Moj with the operator. Mukhang ililigtas niya na lang. Still, mahirap pa rin naman kasing ipaglaban pa na hindi naman dapat nang ipilit pa dahil si HFML ang pumalag sa kanya. 7-5 can be the best scoreline for ASE to secure. Ang dami ng tissue na gamit yan. Basang-basa na ang kanilang mga kamay. Hindi kasi binigyan ng pulbos HG eh. No? Wala silang pulbos guys eh. Mahirap nga naman kasi grabe din yung laban. Sweaty eh. Pag may Valorant Mobile na. Yan. Magkakapulbos na sila. Asa na daw si RD? Huwag mong hanapin ang wala. Para kayong yung mga naghahanap kay Vil. Parang, nanay ba ako ni RD? Bakit saan hinahanap si RD? Hindi, pero ito, 7-4 ang scoreline natin, HG. May operator pa rin naman sila, pero ito yung last round naman eh. So at least may pera silang lahat, maliban na lang sa ibang naka-specter. Uy, sagutan ng Aldron, pero ngayon mababate, mababawi, mababalian lang din ng isa kaagad. We have the shock dart, yes! Pero ngayon nakalundag, ibig sabihin may makikita na silang isa. We have the updraft, oh my God! The aggression is just enough. 2 na lang kaagad na natitira, pero nilapag na rin ang lockdown. So hindi sila makalapag ng lockdown nila. Waiting game it is from them. Last round to. So labasan ng utility kung labasan ng utility. Ang kaso nga lang, 2v5 ang situation ngayon. They have to take it little by little or step by step. Now with the lockdown, wala atang nakita yung knife as well. So tingnan natin kung irerespeto nga ba ng ASE o mamamain nila yung players ng foot dahil dadalawa na lang to. I think it would be rather a respect dahil mas madali yung magiging retake nila. Uy! Yun lang! Tatlo pa rin naman ang natitira ngayon, but the time is already taking may Molly. Ang ganda para ma-deny yung push nila. Pero ngayon, si Krax ay matataranta dahil yung mga bala hindi na tumatama sa kanila. Monk na ihabol pa, 7-5 pa. Naku, yung half natin, nagsimula na naman tayo ng one-sided. Pero ngayon, parang pantay na pantay yung magiging scenario natin dito. And again, to think of, it was already foot having really good footing pagdating dito sa match natin, especially dun sa mid-control. Pero ASE, ang bilis talaga nilang makapag-adjust. Anyway, pasa muna natin to sa ating mga panelists para i-breakdown kung ano nangyari sa ating first half.
Maraming salamat, Terrar and Honey Glaze. And 7-5 ang ating storyline here. But it looks a little, we did start na Foot was very, very much in control of this game. But ASE are back to being flamboyant and just, free-flowing as usual. Yun nga, yung pinakasimula is syempre si Q1. Ang dami niyang mga a lot of highlight plays dito. Yung martial kills niya, yung martial multi-kills dun sa short, napakagaling. It feels like this could be the time for him to shine. Pero kagaya ng sinabi mo nga, it is now ASE catching up dito because they finally found their own ground, nakapag-stabilize nila. Kasi siguro, coming from their victory kanina, baka masyado silang excited, kumbaga. Kaya kailangan, they needed to reel it in, and I feel like that's the reason why nananalo na sila. Would you like? Would you like some tea? All right, ikaw na dito. Okay, sige. But moving on, we did. Foot was very. I think the dial as well as the first game. Foot was very much. It was much of a hard stomp here. But I got your water, buddy. It's coming, buddy. Here you go. We need the analytics. Okay. But I mean, I think Foot also, this was a time na Foot adjusted very well na. They learned from their mistakes in the first map and they can't let themselves be crushed again. Again, this is do or die for Foot at the moment. And they're not just going to let ASE go off, so freely. Yeah, I think for me, yung nakakatakot is si Mudge din. He doesn't, parang the first time na he stepped onto the stage, parang wala siyang off day at ngayon, on pa rin hanggang ngayon. Exactly, and I think it's also thanks to that mid control. Like, Foot was able to deny ASE so much of that, and those group peekings as well, the utility usage. I think ASE was kind of taken aback because they didn't expect this. It's very different from the way that Foot played sa first game natin. And now, ASE seems to kind of have switched it up, and it's looking to work out. Again, we have 7-5 on our scoreline. Not too bad, but hoping, again, Foot is going to be on that attacking, I believe, so it's going to be a very difficult. But we'll have to see what happens in the second half. So, Terrar and Honey Glaze, back to you. We're getting back to the ball game in which may lead man ng Foot Esports pero it's looking good already para sa ASE lalo na't mas matindi ang kanilang attacking side earlier in Haven. But will it be the same here in Ascent? Isang pistol lang to eh. Literal, kayang mabaliktad talaga ang mundo. Life, good for 1 kill. 18 HP remaining para sa kanya. Andito rin sa HFMI kung sakasakali man kailangan niya mag-swing out. Pero it seems like it's gonna be an A-take. Take nga ito, Shorty ang gamit dito ni Mong. Alam niya may dumadaan. Lumalagpas na sa kanyang harapan. Pero wala kasi siya makita, idol. Kaya naman, bipigilan niya muna ang kanyang sarili. Baka sakaling siya pa kasi ang unahan. We still have them. Still complete. Low on HP lang sa life. Buti nagparanoia. Kasi kung walang paranoia yun, lalabasin yun. Magpipik talaga si Mongton gamit yung shorty niya. Pero Captain, good on the kill, especially towards flank. Na-clear out nila yan kahit papano. 4v4 pa rin to. Pistol rounds, anything can happen. You just never know. Magsisimula muna yan. Of course, with the paranoia settling in. Yung recon, kita-kita lahat. Parang Pasko lang. And but good for the kills yet again. 1v1. QE to win it. Ganda nun! Especially yung retake potential na napunta na sana for ASE. Natumpok nila bawat isang miyembro from Foot Esports. But then yung execution did not really connect in ASE's side dahil meron pa rin namang nakatapat sa kanila. It was Alta Captain na nakapag-deny ng flank kaya naman he had the free reign to deny those flanks or to deny that retake na meron na nga ang ASE. Kahit na nakatatlo si Ban, si Kiwi pa rin ang nagwagi. In the end, angle isolation. In the end, kumbaga, paunahan na lang magkakitaan sa isa't isa. It do be like that, especially sa mga pistol rounds natin. You just never know when the shot would hit. At speaking of shots hitting, classic gun by the way, pero mukhang natusta si Kiwi. 47. Nothing. Exit tuloy siya. Tawag siya ng tropa. Wala siyang magagawa. Sabi niya, sa'yo na lang tong vandal ko, man. Ay, nako, huli ka. Gusto pa eh. I mean, nakabawas ka na nga ng 50 HP. Okay na yun. Oo, dapat ma-exit ka na lang muna. Baka sakaling ibang site pala yung tutuluyan nila. Kahit tatlo man ang nasa A main ngayon, we still have the opportunity. We still have time for Foot Esports to make a rotate happen. Pero kailangan nila mag-ingat sa mid. We have Monk. Alam naman natin kung gaano siya ka-deadly. But classic pa lang din ang hawak nila eh. Wala sila pera pagdating sa round na to, no? So, really, ang gagawin nila, mag-aantay sila sa close engagement, close encounters. And ito rin yung wino-worry ng Foot. Kaya nga, chinecheck nila bawat
gilid eh. Bawat singit ng mapa na meron tayo dito eh. Ayaw nilang ma-shotgun, ayaw nilang mapitas ng classic lang. Yun na yung nangyari kaagad. Kinaband, he was already holding on to his shorty pero hindi pala ito mangyayari dahil naging worried na rin ang Foot Esports kung sakali man na maboga sila bigla dahil wala silang pera para maka-execute pa ng stingers nila. But let's see and hope for the best para kay Monk and Muntika na rin naman na para makakuha ng isa pero dalawa na lang kaagad ang matitira. They understand the play here completely para sa side ng Foot. And that slow take na makukuha nila, buong-buo yung entire team na meron din tayo dito. And ASE, at this point, magpapapatay na lang sila sa Spike actually. Kaya nga hindi na lang din binabasag ni HFMIO, DZJC, 9Z7 yung kanyang mga doors. Oo, nagpaparinig siya eh. Parang gusto niya may bait out si Chen na makakuha din ng kill. Binubuksan tuloy, kinuha yung pick Namatay up. pa yung turret. Turret pa ang turo mabaho, ladies and gents. Naku, na-recon pa. Alam na kung saan exactly magagaling si Chen. Sisilip ba? Bibigay ba? 200 pesos din yan. Oo, wag na lang daw muna dahil sayang din eh. Good score, good try para sa ASE para makapagwagi nga with aggressive pick. Siguro, hindi na lang dapat pinik pa lalo ni Life. Lalo na't okay na sana eh. Na-dink niya na yung isa. Baka way na lang muna. Pwede pa naman sila manalo on the retake. But then again, yun nga, pinilit niya nakakuha man ng pick off din yung Foot. Nakapag-rotate naman sila going to B since they were able to damage them or take down Band as well. We have 4 more rounds na kailangan pang habulin ngayon ng ASE. But look at their buys. Kompleto na rin naman now with their utilities. Half armors lang din ang kaya nilang panindigan ngayon. But still, it's a bonus kasi para sa Foot eh. Tsaka wala din HG kung tutusin, no? You have to really get a read kung gusto mo talaga manalo sa pistol o kaya yung anti o nakaiko ka. But look at this, pre-fire lang from Captain, secures 1 kill pero mabilis matitreat ni Chento. Alam nila na may tao sa Jenny pero this pop flash might be the death of them. Alam nila kung saan magagaling kaso nga lang Captain still caught off guard. QE to get the kill finally with 47 HP. Mahahanap din nila yung nasa heaven. Na-drop yung spike 2v1, hindi pa napaplant. And may space pa si Life. Ay, double pick ang magigisagot nila dito dahil wala nang nakaabang. All the way from up top. Alam na nila kung saan magagaling si Life. May smoke mo siya kasama pero hindi niya na magagamit pa. It's still a round na naman para sa side ng Foot Esports. And to think of, di pa naman pinaplan yung spike eh. Hindi ko alam kung nakita na nasa harapan niya yung spike na yun. But like you said, nagmadali siya doon and he was really playing, engaging to get the kill. Kala niya ata hindi magiging double swing yun. Pero nagmukha kasi na parang sina-QE pa yung nasa defenders nung time na yun. Anyway, around or rather, makakita tayo ng isang timeout. And probably mula sa ASE. Kailangan nila to. Na naman eh. Haba na rin, naging habol kasi kaagad ng Foot. Especially on the second half na kahit isa or kahit man lang momentum ma-chef out in favor of ASE, hindi talaga gumagana. We started off strong to a 7-5 para sa Foot Esports. Ni isa na makakuha ng buy round ang ASE. Magpapatuloy na sana yun eh. Dahil alam naman natin kung gaano ka-agresibo with just the momentum na ma-shift out in favor of Life and HFMI with the timings of his utilities as well. Ang kaso nga lang kasi, mas ganado, mas nagiging komplikado mahanap pa dito kung paano nila madedenay pa ang Foot Esports. Let's see kung magko-convert ba yung timeout na meron sila. Usually kasi nako-convert ng mga teams natin dito sa Masters yung mga timeouts eh. Napupunta doon sa team na nag-timeout yung magiging next round natin usually. Pero syempre, hindi naman parating ganun na kabilis makakapag-reset yung mga teams natin. Half armor lang din sila for the next round at si Monk will stick on to a Bulldog here. Not too bad of a buy mula sa mga players ng ASE. May util naman sila at magaling naman silang mag-util play. Yun nga eh. Setup naman ang meron for them. Since, again, sila naman yung kailangan pasukin ng ASE or rather ng Foot Esports. Pero ang bilis naman ng mga naapi. We have the good trade-offs. Buti na lang magkasama sina Ata, Captam, and Monch dahil, again, we have the numbers advantage kung sakali man na mas pumabor ito sa ASE kanina. Body system in play. Mula nga sa side ng Foot.
And so far, it's been working great dahil mabilis silang nakakapag-trade off dito and nabubutas yung defense na meron sila. Good for the trade yet again. It's gonna be Curax. 3v3 scenario pa rin to. Paranoia ready kung gagamitin man pero mukhang hindi na ata. Hindi na talaga dahil sila ay tutumba na. We have 2 more players na lang na natitira. Recon, pwede pa rin naman magkamit pa. Kaso nga lang medyo magiging delikado yung pick niya dahil wala siyang kasama. Monk, nakakuha ng pick off before siya tumumba. It's still at the kaptan para manalo na naman. Grabe, nakukuha ng foot. Parang na map pickers tayo, HG. Kung ano yung piniling mapa ng foot, dun pala mananalo yung ASE. At it seems like basang-basa nila kung paano na maglaro itong ASE right now. It seems to be harder, especially here on the attack for ASE. And knowing nga na nandun na yung nandun na yung trade-off lagi mula sa foot nung nag-attack na rin sila. Andun yung body system and you cannot remove that body system na kaya mong makapitas. Mabubutas talaga yung defense. Ready na rin kaagad sila eh. Ang gusto ko pa dito is that hindi sila nagdadalawang isip to use and their utilities para malinlang at mabigyan ng impact ang ASE. Katulad na lang din ng Knife na nakapagbigay nga ng adjustments for ASE na mataranta kung ano ba yung pwede nilang gawin. Now, they're down to 4v5. Oh my God! What a shot from Bunt. Mga patras, natakot yung mga nasa mid. Bigyan ng tubig. 4v4 situation pa rin to. HFR Mayo, DZJC97. Hindi niya makukuha yung kill. Moch instead. Sayang naman yung pagkasabi ko. But, good for the trade. Hindi niya kita yung 7 dun sa pangalan niya kapag nakakuha na siya ng skill score dito. Pero now, nasobrahan pa ng pick dito ngayon. 3 laban sa 2. May gun na sana na mapupunta sa kanya. But then, it's still Kiwi was able to make something happen para makakuha na lang din ng isang natitirang player for ASE. What can he do now? Lalo na still, meron pa rin naman siya paranoia na smoke eh. Lalaban niya to. May pero sila for the next round anyway. May paranoia nga, gaya ng sabi mo. But he has to make a pick-off count. Kailangan niya makahanap ng at least isa sa players natin. At mahirap tong scenario na to, no? Dahil alam nila exactly kung saan nakaplant. Not only that, triangle formation yon from A-main as well. Again, Foot, being really careful here. Not only that, alam nila yung strength nila and they stick to it. Pinapanindigan nila muli itong mga systematic approach nila in which once na-coordinated na agad yung mga smokes or kaya yung mga free fire na mga bullets, nadagdagan nila ng distraction eh. The follow-up of that recon gives so much of a hassle for that remaining player para makapag-react on time, para makapag-decide pa dahil yung minimal errors na lang din ang pinanghawakan ng Foot Esports para ma-deny ni kahit isang round for ASE to control them further at ni isang bala. Wala man lang naibigay si Monk laban sa kanya. Kiwi kaagad ang nagpatumba. Ay! Nilabanan pa! Gusto nilang silipin bago masara yung lockdown na yun. Pero mukhang sila ang nasilip dito. Foot really on point right now. Lalo na dito sa map number 2 natin. Ginamit na rin yung Hunter's Fury. And si Fallen nga makakapatay na naman ng isa. Binilisan nila. Pinalitan nila yung pacing para tapusin tong game number 2. This is not the Foot Esports we've seen in Haven. Oh my God! Talking stage. ASE, wala talaga nagawa na ni isang round. First half, it was a 7-5. Gusto ko lang i-point out yun dahil ang linis lang ng mga takes nila on their offense. Kiwi had a really good time para makuha niya yung advantage, para makuha niya yung comfortability na kaya niya din ma-overwhelm sila Life. So unfortunately for Life and the rest of the gang, sayang. Game 3 na lang din muna sila. Sinubukan niya rin sanang maging aggressive dun sa kanyang positioning, lalo na hindi na nga kasi makakahanap masyado ng value yung OP once na kailangan mong mag-retake. And unfortunately, hindi niya alam na may updraft pa pala si Life dun at rather yung si QE, may updraft pa. So naubos lang din
din sila. Lalo na may kasama pang recon. Hindi rin in-expect na ganun kabilis yung pacing eh. So once na na-detect yung Killjoy, tapos ang boxing kahit may smoke pa. Ay, ito pa naman ang mga shots na hindi naman na dapat mapunta pa para sa sayangan ng Foot Esports. Wala eh, nangyayari na lang din yung mga dapat na mangyari kung hindi mo na-adjust at hindi mo naranasan na makuha ka na magandang mas coordinated plays pa dahil yung mga errors na lagi nangyayari na nga dito sa ASE, lagi na lang din nangyayari, lagi nila nakukumit eh. Mirror match tong nakita natin ngayon and so far, it just goes to show na Foot, ang ganda ng foundation nila sa mapa na to actually. Yung bait and switch nandoon o kaya naman, really, the trade-offs itself talaga yung naging core nung magiging play nila dito. And not only that, na-utilize well talaga yung recons as well. Yeah. Na kapag meron silang na-detect ng recon, pre-fire malala talaga even through the smoke itself. And a good finisher onto the round. Really one-sided. Oh, ito, siguro yung hinahanap natin, yung ma-mobilize at yung ma-amplify ng Foot Esports na meron silang Sova as the recon. Ginamit kasi nila Gecko eh. So, unfortunately for them, yun nga, nabigay man sa ASE yung unang mapa, but this round alone, or this game alone was such a phenomenal map para sa Foot Esports. True that. At yun na nga, ihahatid tayo nito. Ibig sabihin yan, papunta sa game number 3. Mukhang araw ata ng mga 3 games ngayon, 3 series. O, diba? Swerte ata ang number 3 right now, guys. But I think it's finally time para ihatid muna sa inyo ang break na meron tayo. So pagbabalik natin, syempre, it's gonna be map number 3 at makakasama nyo rin yung ating mga panelists later on. But right now, we're just gonna go in a very short break. Muling magbabalik ang Valorant Masters 2023.
Welcome back, guys, and you're watching Valorant Masters Tokyo Filipino broadcast, and we just concluded game number 2. It looks like we're going to a game number 3 for Attacking Soul Esports and Foot. And I just want to say, I didn't expect us to go this far, especially with Foot going this hard on Ascent. I know, it was so, di ba, bago magsimula yung series, na-mention natin na parang si Kiwi yung isa sa mga pinaka-anticipated player galing sa Foot. Pero yung parang debut game niya dito sa Valorant Masters, parang medyo quiet siya, pero hindi pa siya nagpapakitang gilas. And definitely one of the biggest win condition ni Foot is pag nag-rise up siya into the occasion. And yes, he did dito sa Ascent. He was taking a lot of these very small angles, small opportunities, lalong-lalo na sa mga pixel openings sa mga smoke pa minsan. And he was so ready to take them, and he definitely made them work. Yeah, ASE talaga, this Ascent map really tried their best, and ironically, during their attacking half, it's just Foot that was really the more defensive of the two and able to counter all the strategies, because when the moment that the side did swap, it really showed how strong their own attack was as well. Exactly, and especially, talking about Kiwi, yung MVP natin, for the side of Foot, we really saw him come online this time because I'd say for the first map, we didn't really feel his presence much, but here, ang dami niyang highlight plays, very high impact for what he did, and that mid-control, I think, was what really shot down ASE. Then they almost seemed clueless on what to do and how to handle Kiwi. Yeah, parang nanggagaling siya sa mga iba't ibang angles. Parang hindi mo alam kung saan mo siya i-expect. Lalong-lalo na paminsan sa mga lower buys, he was still maximizing either the Sheriff or the Marshal, Operator, even pag sa Blade Storm, parang nakakatakot. You always have to watch out for him. And I don't think ASC had any sort of solution na para i-match yun. Akala natin si Life, akala natin si HFMI, pero dito sa Ascent, wala, hindi nila maisagot. Parang may pattern na develop dito. I mean, map number 1, Foot's map, ASE wins. And now, map number 2, it's ASE's map and Foot wins. So, it seems like they're either super prepared for each other's maps, or this Lotus is gonna be something that, we said earlier, baka mas madali para sa Foot dahil yun yung speciality nila. But we've seen that, we can also say that about Haven, and it didn't work out for them. Exactly, and to add to that point as well, yung first map natin was Haven, and now we have Lotus here, another 3-site map here. I think this is kind of where we see ASE and their playstyle working, because if we noticed dito sa Ascent, their solo playstyle didn't really work out for them. We saw them getting picked off time and time again, but this 3-site map allows them to kind of have that ability to explore and walk around, and I think this is where Foot had a really hard time because they weren't able to deal with them on their own, spread out. Yun nga kasi parang ewan ko, parang rumarampa pa or hindi pa kompleto yung puzzle pieces, which was again Kiwi on the very first day. On the second day, now that unlocked na siya, perhaps the Neon pick might work out this time around from Foot as we get to see Kiwi on that agent. That's right. Here in our Prime Gaming Agent Select, we've got Kiwi back on that Neon here, and I just think he's definitely gonna do a good job here. But I also like what we're seeing from Attacking Soul Esports. I mean, one thing that they do have also going into this match is they did see Foot play this already on this map. So, na-expose ng konti kahit paano yung mga ibang small strategies, pocket strats, and the way they got defeated on this specific map as well. That's right. And I think we haven't seen Attacking Soul Esports take this Lotus, but I feel like this is kind of more of their comfort zone. But knowing how Foot has this experience here, I feel like they'll also find more comfort here as well. It'll just be a battle of who can kind of keep up with each other because it's just so crazy. Elimination is on the line for both of these teams, but this is going to be a tough one for sure. So we're going to be passing it off to our casters, Taylor and Honeyglaze. Take it. Game number 3 it is. Nagpapaulan ng tres para sa araw na ito at Honeyglaze at Taylor nga pala maghahatid sa inyo. Syempre, ng game number 3 natin, itong second series. HG, final map? Ito na nga Lotus pa. Isa sa mga nagiging crucial maps kung saan pwedeng maging prone to slow plays para sa side na nga ng Foot Esports. Pero syempre, ASE, papayag nga ba doon? Alam mo, actually, big fan ako, especially nitong Neon pick na meron tayo. And why am I a big fan? Kung gusto man yung iba may tanong, ang bilis kasi ng rotation.
Lalo na sa mapa kung saan pwede kang pumili ng 3 sites. Yeah. Always and every time na meron akong nakikitang neon sa mapa ng Lotus or Fracture, most likely may malaking advantage. Yeah, yun nga eh. Yung malaking advantage nila most likely is the rotations that can happen going in favor of the team na nasa attacking side na kagad. Alam naman natin na pwede nga maging attacking favored side itong play or itong mapa na ito. But then again, doon kasi sa neon pick, ang gusto ko rin dito is that there can be a little bit distraction kapag nakikita mo nagsislide in and out na Maiilang yung ka. neon. Yun nga eh. Tsaka may fast lane din eh. But anyway, one-way smoke. Ito na nga yung dash and a kill mula kay QE. Pero mukhang gusto niya pa maka-trade off and that's gonna be a double kill already towards QE there. 4v3 pa rin yung scenario natin. And gusto ko lang idagdag actually, HG. Sa perception kasi ng mga pro player, pag naglalaro kasi sila, and I think they can also agree pagdating dito, kasi coach din yung nagsabi sa akin ito, you have to internalize yung rotation ng kabilang team eh. Parang nakita mo siya dito, gaano siya katagal magro-rotate papuntang B-site. And when you have a neon, medyo na gugulo yung ganong setup eh. Yung ganong isipan ng players. Kaya minsan nakikita mo, ito yung malaking factor na gulat. Oh, ang bilis nga nila, di ba? Nandito na kaagad sila in A. And which, big factor na rin naman na para sa Foot Esports na mas mauna sa post-plant positionings, ma-slide lang nila, ma-disrupt lang nila yung mga setups ng isang Killjoy. But speaking of the Killjoy, Monk, makadali na nga ba ng isa? Ang kaso nga lang, hindi tumama yung mga bala niya. Si Monk pa ang makakabawi sa kanila. Still, bunt na lang agad ang matitira dito. Pero magiging favorable ba yung pwede niya maging execution pa? Dahil 3 pa ang kalaban niya eh. Parang jet mag-ano eh, no? Mag-entry. Alam mo yung wala siyang smoke, pero magtatago siya sa loob. Oo. Mag-aantay siya hanggang makapasok yung ibang team. Kaya nga makikita mo nasira yung crossfire na hinahawakan doon coming in from ASE. And again, QE having the neon, pushing in yung dashes niya or yung slides niya dito, confident siya makukuha niya rin yung pick-off eh. Makukuha niya rin yung taps. Yun ang isa sa mga mas nagiging factor din for Foot Esports na magpatuloy nga, no? Since katulad nga lang din ng slide niya kanina, sinundan ito ng ASE. But then, hindi pala nila in-expect ang magiging trade-offs, ang magiging follow-ups pa na sumunod din kay Kiwi. And that can happen most of the time kapag hindi nila na-counter out at hindi nila ito masusolusyonan. 3 ang nakaabang ngayon on B. So, siguro mo naman, kung sakaling pumasok ang Foot Esports sa B, baka sakaling ma-overwhelm nila ito finally. Play for pick scenario pa rin to. Spike left at the base. And honestly, naghahanap lang sila mapapatay. At this point, hindi mo makikitang magpupush into ng sagaran mula sa side ng Foot. Lalo na, wala rin namang TP si Mr. Fallen na wala siyang from the shadow. So, Foot, nakaramdam sila ng rotation mula nga dito sa B. At least, na da-divert nila yung attention. Kasi kung mapapansin mo, napakalalim na ng A-main. Yan nga eh. Pwede nila lang ma-amplify agad ito. We have to still the paranoia at hand. At yun na nga ang kanilang gagamitin. Wala mang makita dito si Monk. Pero magkakasalisihan din naman sila. Free upgrade onto his gun. Di nakaramdam, nabulag na siya nun, ha? Pero Kirax, nakapasok pa sila dito. They go for an entry. And obviously, advantage when it comes to the guns, definitely there. Pero live, makakapulot din siya ng barrel. This is still doable for the side of ASE. Isang Vandal, 2 Classic, but they have to maximize utilities and also yung kanilang barrel. Chen na lang ang naiiwan and that's gonna be Mod for a triple. Kaya pa rin pala talaga. Kayang-kaya naman pala talaga ng Foot Esports na umentrada at bigyan na lang din ng haka-haka ang ASE kung ano na ba ang gagawin nila. Ang bagal ng naging attacking, ang bagal ng mga naging info na pwede nang ibigay sa Foot Esports. Walang mga smokes eh. Wala silang kahit anong utility na ibinigay pa forward against Foot Esports na para malaman lang din na nagamit pa pala ni Kirax yung knife in another map or another site. But then, we also see na may backup plan kasi ang Foot Esports kapag nakakuha sila ng info or even a kill. Tingnan natin dahil ito na yung buy round ng ASE naman. At utility-wise, hindi rin sila nakakapag-ipon dito ng orbs dahil hindi rin sila makapatay masyado. Again, so far, in favor to heavily ng Foot, lalo na dun sa mga kills natin. And si QE, komportable when it comes to crawling to A side. Ang kaso, sasagutin sila agad dito ni HFMIO DZJC9C7.
Ang ganda, naging malupit na rin naman na yung naging follow-up nila. Kailangan na rin naman kasi ng crossfire or even the bait and switch na para makuha niya yung first contact, nakuha na naman niya yung mga kills. Now, 3 members na lang ang natitira. Sabi mo nga, this is the buy-round for ASE. So, kailangan nilang ma-amplify na for a bit, at least man lang, ma-deny at ma-delay nila ang FUT Esports. But speaking of FUT, they have already planted the spike. Paano kaya ang retake dito ng ASE? Naka-pistols naman din sila, but good for the kill here. 4v2 situation. Makakapulot pa rin si Modj ang nagiging anchor. And once he goes down, syempre, may kasunod na yan. Yung naka-ghost lang. Ang ganda lang din. Nagsimula yung picks, nagsimula yung momentum, especially for HFMI, na nakapag-crossfire sila eh. Nakapagbigay nga dito ng info na i-bait out niya ang sarili niya. That is Monk that was able to give attention doon sa dalawang players ng FUT Esports. So that was a good impact. That was a huge impact dahil pwede pa rin kasing sumunod yung mga shots nila Modj, yung mga shots na pwedeng ibigay ng FUT Esports against them. Grabe, ubusan tissue to ah. Parang mayat-maya kada cam niya, diba? Bawat round ata, nagpupula siya ng kamay. Grabe naman sa pasma yan, sir. Pinagpawisan na, umiiyak yung kamay niya. Literal. Pero anyway, early flash on para lang makakuha ng positioning si Life. Nasama rin siya sa blind na yon, pero okay lang yan dahil wala rin namang nag-a-aggress. It seems like ang desisyon ng FUT instead ay maging aggressive towards C. They need to be careful though. Meron naman silang mga blinds with cracks, with the knife. Pwede nila ma-deny yung utilities as well. Pero Monk, wala ka na rin talaga magagawa kung mapag-free fire ka sa mukha. We have the lockdown, compromising every bit of contact, every bit of space dito sa loob ng C. Kaya naman ngayon, magugulat din naman sila Bond. Ganda ng read din ng FUT dito, to say the least. Alam nilang may mag-close ng shotgun eh. So, hindi talaga nila pinasok until the very last second nga nung lockdown phase natin. And not only that, si QE, napatay niya rin agad yung nag-swing out doon. 5v3 situation. Again, anticipation is key. And so far, FUT has been doing great. HFMI to go down. QE as well with the triple already. May overdrive na siyang available agad-agad. Oh no, akala ko pa naman, this can be it for ASE. Kahit na nawala na nga sa mapa ang kanila Monk or si Monk, kumbaga, na nakapagbigay nga ng judge. And unfortunately, yun yung possibility kasi na pwede na in-anticipate nga ng FUT Esports na walang pera ang ASE, walang magbabaka sakali makakuha din ng mga pick-offs immediately kung sakali man na may i-smoke off kaagad sila. Now, it's down to a good lead for FUT Esports. May overtime na kasama coming in from Kiwi. Pero magpapatuloy ba yung ganitong aggression na? Si Monk, nakabaki lang. Yan lang ang puhunan niya towards C. Ito na naman sila sa aggression. Chen, good for the kill here. May one-way smoke then through A main. This would allow them to put a little bit of a delay kung gusto mang sugurin ng FUT yan. Pero mukhang C-site na naman ang nais nila. Maybe this time, the Bucky works. Let's see. It's up to Kuwi. Hey! Nandun na nga, hindi pa naman nakikita pero mukhang nakakaramdam na nga Alam sila. nila. Yun na nga ang mangyayari once again Rax ang makakadali. So we have the Viper Spit. They were able to amplify every bit of space na naman na kanilang na-control at post-plant na kagad para sa FUT Esports. It is definitely a post-plant. May Viper Spit pa nga dito which makes it even harder for the side of ASE na ma-retake nga. Tagu-taguan is the name of the game at this point. At maghahanapan lang tong dalawang to. Again, yung coverage pa abot hanggang waterfall. Bend is very much clear dahil si Modj nakaabang na din. As expected, FUT takes this to a 4-1. Much more structure ang nailalatag, ang ina-aggression ngayon ng players ng FUT Esports. I'm really Tissue na naman. Para siya si Godded eh, no? Pero sa kamay. Sa kamay siya may tissue. Si Godded kasi sa ilong. Baka kasi sa sobrang lamig na tinatakpan na lang yung ilong niya. Ang ano naman, parang ang hassle na na puro tissue na lang din. Well, sanay na siya eh. Ganun talaga. Such is life. Kesa naman bumaha sa lamesa niya, di ba? Tsaka mahirap na pag nag-whiff, masisi pa sa pawis. Oh. Sorry guys, pinawisan ako eh. Uy! Ang bilis
bilis naman nun. Free fire lang ang ginawa dito ni Chen. At naging baka sakali lang din naman yon. And nababaka sakali din si HFMI at makukuha niya naman yung pick-off na ninanais niya kanina pa. We have Caraxes with a trade for V3 pa rin naman ang magiging laban. And then, nagiging latag na rin naman na para sa Foot Esports na ang haba at madami na rin yung na-push out na space dito kaagad ng ASE going into C. Ang galing din mag-debate actually ng Foot eh. So, totoo lang. Kahit yung mga cheeky angle pagdating sa mga judge Baki, hindi nila magawa. Again, QE, good to his toes. Alam niya kung ano yung magiging rotation na babasa. So far, for Foot, ang ganda ng read nila against ASE. And ito yung sinasabi ko, HG. Attacker side na kasi itong mapa na to eh. And then you have to add a neon na hindi mo mabasa kung saan patakbo every single round. Hindi pa ganun kabilis yung nagiging reaction din ng ASE. Kung sakali man na tatapatan nga nila yung aggression, mas nakakapagbigay din kasi ng anticipation. Mas anticipated na kaagad ng Foot na meron ngang nag-aabang in their corner, kung ano ba yung utility na pwede nilang ilabas pa. Lalo na they have Caraxes, they have the knife, they have the blinds. Yung mga close angles talaga yung kawawa eh. Tapos meron ka pang KO na nakasabit sa'yo. Ang lakas mo na nga, may kasama ka pang kayang mag-trade na malakas din. So, paano nga ba mananalo sa aim duel against these two players? Kasi it's always QE paired up with Qrax here. At laging itong dalawa, double trouble ang dala-dala sa lamesa pagdating sa match na to. And knowing as well, ASE, sila nga yung naghahabol dito. Very much needed timeout. 4 rounds pa ang kailangan nilang kitain at habulin. Oo, kahit ako rin pagpapawisan kung nasa sitwasyon nila ako. Dahil again, they won the first map earlier. They had so many impact. Lagi nilang nabibigyan ng pressure ang Foot Esports. Pero ano ang nangyayari ngayon? Nakaramdam, nakapagbasa na ang Foot Esports kung paano sila ika-counter out at nasa-shutdown nila. Sina live, hindi makakuha ng entry or ng retake or hindi man makakuha ng precise angle advantage against Foot Esports dahil nananaig kasi yung mga blinds. Timing lang talaga sapat na for Caraxes. And imagine, from 6 rounds na nakalipas, 10-1 pa yung KDA niya. Tangkin-tangkin talaga. Siya kasi nasa trade-off eh. So, napakadaling maka-garner or makakuha talaga ng mga kills. Pero mapapansin mo dito, for Foot, lagi talaga nilang inaambahan, nilalabanan tong C. Dahil alam nilang kaya nilang mamain. Pero again, ito na ata ang sagot ng ASE. Triple man push towards Silong. Ang kaso nga lang, very low on HP na dito si Chen. Kailangan pa rin nilang umatras. As you mentioned, always, all the time, tinatry na ilaban ng Foot yung side, yung C. Kaya naman, sinabayan na tuloy ng ASE. But galit na galit, gigil na gigil. Nilalaban, talagang inaapi na lahat ng mga matitirang gustong umentrada sa kanila. It's 1 versus 4, still trying to have the spike or find out kung paano niya malilikuran yung spike. Pero ang magiging problema kasi dito, tatlo pa yung nakaabang at alam pa kung nasaan siya. Ito rin kasi yung pinaka-comfortable na silipan ng Foot. Itong C, na kapag may napulot silang kill dito, or kung hindi man nila makapulot, or hindi man sila makapulot ng kill, mag-utilize or mag-utility play yung ASE. And because of that, at least, malabas na yung utility na yun, saka sila nag-hyper-rotate. Pansin mo lagi papuntang A-site. Ubus na yung utility nila. Yun nga, ubus na yung utility nila, nag-rotate na yung ibang mga players, saka sila mag-hit ng A. Kasi nga, yung iba, yung rotation nila, mula pa sa C, sobrang layo nun. Kaya nga, importanteng nagpaparamdam sila dito. And ASE, I think they finally realize na kung hindi natin lalabanan yung C, laging mabibigay yung space na yon. Hindi na sila pumayag Tignan na mo, magpakontrol pa sa triple man push na naman yan. May stun na kasama, may flash. Pero ito pa rin naman sila, di ba? May concast na rin, nakaabang. Kung sakali man na magpatuloy nga yung Foot, magiging delikado na ito. At buti na lang hindi pa sila nagpatuloy ngayon dahil hindi na sila magpaulit-ulit pa with their approach na, yes, magiging mabilis man yung magiging rotations. Pero kung magiging mabilis naman yung mga pick-offs against them, wala na magiging mabilis na rounds for them. 3 more rounds for ASE para mahabol. Pero yung bitag, ang daming utilities na nakaabang. We have the alarm bot. Lalanguyin pa nila yung storm grenades dito nila mo. Ready na rin yung crossfire dito kung sakasakali man. If Foot wants to take A, they also need to really
put pressure towards threes. Dahil nga yung si HFM, IODZ, JC, 9C7 nakaabang na. Ang ganda ng pressure na binigay na nga nila. Mr. Fallen nakapagbigay din naman ng mga blind, pero hindi pala ito ang pupuntahan nilang site. Merong turret, yes, pero hindi nila ito papansinin. Nandito na yung mga smokes sa entrada, makukuha nila yung spike para makapag-plant in. And then, the aftershock, mate-delay lang naman. Madedelay ito, pero they take space right now. Lalabanan nata ng ASE. Pero nga lang nagulat sila si Qrax nandun na sa harapan. Live to answer back. 4v3 situation and live to get another kill. QE, on the other hand, hindi pa nila napaplant yung spike dito pero mukhang ni-retake na agad-agad ng ASE. Meron silang from the shadow kaya mapupulot nila yung spike. But then again, mabilis na rotations lang to. They have to plant it ASAP. Oh my God, Lone HBC, HFM, DCC, DCC7. Oh my God, nakuha niya pa rin yun. Oh my God, it's up to Mr. Fallen ngayon. 2 or rather 3v1. Pero low sila. Baka kaya pa. Pero good on the swing is gonna be Monk. Alam nila, sabi niya, bait mo ako. Tinalunan. Wala na rin siyang nagawa na pala pa. He tried to do his best para magkaroon nga ng mobility play that is going really in favor of them. They had the Neon, meron nga sila from the shadows, pero ang gusto ko nangyari dito is inipit na nga ng ASE, ang Foot Esports. Doon pa lang sa Rolling Thunder, alam nilang madami makokoncuss kasi wala na silang option eh. Nandun na sila sa loob, wala silang alam or wala silang idea kung sino ba or may nagpa-flank na ba sa kanila. So, all they had to do was fight inside of the site at ang naging problema is kumpulan sila sa B at napakaliit lang yan para sa isang Rolling Thunder na yung sobrang timing na ang ginamit na nga ni Chen against them. And also, I think na-realize na nga din nila, no? Tignan mo, always for contention. Laging maghahanapan tong dalawang teams na to. Lagi silang magsusubok o susubukang i-take yung control pagdating sa silong. Kasi nakita mo kanina, hindi sila nakaamba. Naipit talaga sila sa A. Wala silang choice. It's either B or A lang. And kung hindi nila i-content yung silong, hindi nila mapapasukan yan. Speaking of silong, gumagawa talaga ng attention dito ang Foot Esports. A-site, they're trying to make something happen. All the attention nandito, binibigay talaga. Gumagawa ng paraan sina Mr. Fallen na makakuha at mabuo nila yung attention, mabuo at makita yung mga utilities na pwede ngang ilabas ng isang breach, ng isang sky. At ngayon, with that paranoia, wala pa rin talagang go signal para magpatuloy pa. Umikot na yung dalawa nandito sa mound. Ang ganda ng flash. Nagtatago lahat sa loob ng smoke. Yan ang hindi in-expect. Pero si Life, mas mataas ang life expectancy niya. Babalik pa rin naman yan. 13 HP nga lang. HFMI, kailanganin niya for the heal. Pero kakailanganin pa ba? Dahil mamamatay na siya sa nade ng KO. Wala na siyang nagawa pa ngayon, hindi nakaramdam at hindi in-expect, hindi na-anticipate ni HFMI yung magiging push sa kanya. Still, Monk has one job para makakuha ng kill at yun na nga ang magagawa niya. But the trade was quick enough to happen. Blind coming in from Chen, that's can be denied. This can be denied already by Foot, pero hindi sila naging ready. May stun bomb pwede gamitin dito, HG. And kung magla-line up tong dalawang to, kagaya ng nakikita natin ngayon, check corner! Yun na nga, pati yung lamesa nasipa ni HG. Pati siya nagulat. Yun na sana yun eh. Akala ko concussed. Kasi umabot sa kanya yung fault line eh. Siguro, kinaya pa talaga may agwat na hindi siya naabutan. So that is such a good advantage for him to still survive. Sayang yung trinay dito ni Life na makakuha nga ng pick-off. He was able to survive for a bit. Kaso kasi inabutan din nung Molly. Now with that B-take nga na sinecure ng Foot Esports, nagpatuloy yung kanilang double pick advantage. And then, nawala kasi 1 by 1 ang ASE sa mga duels. Ay, ang ganda ng pop flash. Kaso hindi tumama si HFM, IODZ, JC, 9C7. 5v4 tuloy. Operator still in play para sa kamay ni Life. He will go for the swing and take the kill. May kasama pang dash. Exit agad. Mamba out na lang daw muna. Kontento na sa isa. 4v4, pwede pa rin naman. Nagbukas ng rotating doors. Bunt, wala nga lang makita do. Pero nakakaramdam. Nakaagad ang ASE. We have still the utilities. Buti na lang. Pero si Monk, together with Life, mag-a-anchor lang sa loob ng A-site. Pero si Life nakadali pa rin naman ng isa. So pwede pa rin naman na 3v3 ang magiging laban. Uy, getting up the orb here.
para sa side ng Foot, at least may upper hand sila kung kailanganin nila yung lockdown na yan. Kanya-kanyang stun, kanya-kanyang flash. Nagkakasagutan din ng mga shots, pero itong fault line na to will perfectly connect as well towards the players. Lockdown na inipon at inigib nila na orb, magagamit na. Walang gustong lumaban. This is a space being given out by ASE. Di talaga may pilit ni Bant makapag-antay sa loob ng site dahil mahirap na hanapin at tutupukin talaga sila ng FUT. Ngayon, na Aftershock won't be connecting dahil hindi sila sa default magpa-plan. The blinds are there para ma-execute nila yung retake. Lockdown is already initiated as well. We have the knife. Wala silang madedetect, walang madedetain, and still Monk gets in that kill. Ang low HP na lang doon ni Kuraxlo. Looking a little bit on the downside here pagdating sa post plant ng Foot right now. The positioning not too good. Wow. Pero Chen, low din siya sa HP. Dalawang players na low na din. Di nila alam kung nagde-defuse ba talaga ng spike. Angle isolation is gonna be the play. Chen goes for another tap of the spike. Alam nilang off to. Lalaruin nga ba? Curax needs to peek anytime soon. Alam nilang fake. Pero yun na nga. Tumama. Aabot ba? Hindi nga lang. Yun ang outplay moments coming in from Foot. Disiplina lang talaga. Rumaraga sana sila nakakuha ng site, nakakuha ng plant, at kahit may lockdown na nakapag-force out sa kanilang pwestuhan kanina, hindi talaga sila magpapaapela dahil alam nilang mas mananaig yung pwestuhan ni Moj kanina. And even though mas may advantage kanina si Monk, hindi talaga gumana. Mas alam ni Moj kung paano siya paglalaroan. And then the attention came in nung nagkaroon pa rin ng crossfire mula, or rather ng attention, mas nagmula pa in B main. Doon na nag-escalate yung mga fights, going well in favor of Foot. But now, marininig na natin yung Blazer na magagaling kay Life. May mahuhuli ba? Pop flash. Alam nila na magtatago siya sa corner. Dash out agad-agad. Typical Life moments. Ladies and gents, kanina niya pag ginagawa yan, he might be still able to reset the knife here. Apat pa naman yan. But a pop flash, yun ang makakausap niya dito, literal. Dahil nga masasama siya sa flash na yun. Ang kaso, masasama rin siya sa hukay as Curax was able to secure the double. Meron pa naman nakaabang na trade-off sa kanya, para sa kanya, pero ang naging problema, ang dami pang makakatapat. We have the flank coming in from that Bucky. Makukuha pa rin si Moj, aping-api. Viper Spit, tago-taguan once again. We have the paranoia, pero walang makokonek. Hindi pa nila alam kung saan sila hahanapin. Now with that knife, makakagat pa naman ng Trailblazer, but still, at the Kaptan with the follow-up with a kill, and this is still down to a 2v2. Nilalangoy na nila yung bawat angulo, and this is the Viper Spit. Just the spray down, just the transfer. Mapupunta pa rin sa Foot Esports. Lahat nilabas nila doon. Muntik pa nga sila maipit eh. And knowing na Trailblazer din yung isa sa mga players ng Foot, at that point, parang siya na lang literal yung ally. Parang, sige, babaril ako para lang dito yung attention nila. Diyan ka lang sa left side. Ako yung pang bait out mo dahil ipupush talaga nila to. Wala silang ibang choice kung hindi ipush yon. And other than that, still Foot, lamang na lamang sila dito sa first half natin, HG. Ay, kaya pala ang lalakas mag-drawing. Wow. Yun ang BTS. Ayun na. Hotel California na. Ang daming distraction na mapupunta all the way from Defender's Spawn. Si Banto, makakadali na rin naman na buhay pa rin naman ang iilan na kailangan na rin dumepensa. Retake na lang daw ang isasagot nila. Dahil kahit pa paano ata Kaptan is down to a very low HP. Kakayanin pa yung retake naman baka sakali. Alam nilang walang tumawid. Kung baga sa diversion eh hindi gana yan. HFMIO, DZ, JC9C7. Meron ba siyang makukuha? Si Life kasi nakaisa na. 4v3 situation, snakebite out mula kay Captain. It's still a play for that post-plant scenario. Hahawakan lang nila to. Moj to get the initial pick-off already. And in the hands of Foot, mukhang hindi sila makasagot. 1v1 pa rin to. Captain very low, and that's gonna be finally around right now for ASE. Umabot nga. Kamot ulo. Nandun pa naman yung opportunity nila para makapang-stall for a bit. But unfortunately, hindi pa rin pala ito magiging
pabor para sa kanila. Ang daming naging executions inside or committed inside of the site. But then, I just gotta give this to Monk. He knows where to find out and he knows how to compose himself para makuha niya yung mga duels na mas alam niyang mas mananaig niya for Foot Esports. Nakaka-stress para sa side ng Foot pa din yun. Kasi kung tutusin, 8-4 yung scoreline na meron tayo dito. Not too far off. Tingnan natin kung ano sasabihin ng ating mga panelists about the first half. Revi, kamusta dyan? Okay lang kami dito, Terrar and Honey Glaze, but in the beginning of this half, Foot just seems so in sync with each other. Unlike ASE, we're starting to see them play a bit more together, and it's winning them some rounds, but again, Foot just seems to have completely downloaded them, and ASE just has no way back in. I think nakatulong talaga yung previous series, previous map rather, yung Ascent, para makapag-online na talagang itong si QE. And I think we're looking at a different angle this time around because si Cracks, I think sobrang consistent niya. I mean, low-key siya siguro kahapon or nung unang day pala ng Valorant Masters natin. Pero he's doing a lot definitely for the team alongside Moj as well. I mean, each and on the other hand, on the other side of things, also doing so well. ASE, this time around, though, they're not getting that support that they had in the first map, which is the other 3-site map. And here in Lotus, parang nahirapan sila because Foot seems to finally get that foothold and run around circles around them, especially with the Neon. I like that foothold. And yeah, I think, we're also seeing so much discipline from Foot here. Like, the moment they see the one ways of ASE, the things that they're trying to set up here on this first half, they immediately rotate, they switch over. And, Kiwi and Cracks, like we just saw here, are taking control of the smokes as well very quickly. And they're just catching ASE off guard so many times. I think yun yung problema, di ba? Kasi parang because na-download na ni Foot dito yung galawan ni ASE, parang hindi na tuloy nakaporma si ASE. It's like they're trying to scramble kung ano pang pwede nilang gawin na iba na masurpresa itong Foot. That's right. Well, I mean, I think, we have Cracks here with his peaks as well. And actually, there were 2 times that Foot gave up. Moj gave up C-site twice. And I think Foot is really banking on this. They're trying to see na ASE is going to try to take that chance, but they've already set it up for them. And ASE is just falling into trap after trap after trap. And this is not the ASE that we've seen from day one. We don't see life coming up, as much. And this is just not the same ASE that we saw giving DRX such a hard time. Yeah, I think kasi buwelong-buwelo na talaga itong si QE, especially on the Neon. That means kaya na nila i-match yung mga rotations or not even match or be even much faster dito versus sa ASE. So parang si ASE, yung routine na nila ngayon, they're trying to catch up. That's right. Well, magsisimula na ang second half. So, makakabawi kaya ang HASE? Ano kaya sa tingin nyo, Terrar and HG? Kaya pa. ASE yan eh. Alam naman natin Hindi. kung gaano. HAAC yun. Ang hirap nga naman kasi. Nakakalito talaga actually. RNG, ganyan. Kubo, yun pa, NRG, diba? ASE. Attacking Soul Esports. Attacking Soul Esports versus Foot nga. Ano kaya? Foot. Tropa rin na Kong TV yan eh. Mga kapaa. Mga ka-foot. Di ba ganun? Chicken foot gang. Anyway, brand new round is what we're looking at. Pistol na naman tayo dito, HG. At ang ASE. Mukhang nakakasagot na kahit papano. Kung makuha pa nila to, mabilis na 8-6. Posible pa. Uy, ang bilis nga ng pag-entry nila. Nasa loob na kaagad, nakakapag-plant na spike. Pero sa live, oh my God. Sige, pasok ka pa. Gumugusto ka. Moj, makakadali din naman ng isa. 4 na lang din ang magiging labanan nila. Pero ang magiging katanungan kung ano ang magiging palagpa ng kapila. ASE kasi nasa labas na ng side. We have the paranoia connecting in everyone. Sads ng Foot Esports. Pero hindi nila malaman kung ano ang unang haharapin. Dahil si live buhay pa. Pero ngayon yung defuse. Oh my God, na-delay pa. Mr. Fallen, kailangan niyang ismoke yung sarili niya. Half na lang din yun naman. Na-defuse na. Buhay pa rin naman. Slow and HP and Mr. Fallen clutching out this round. Butit na half niya pa yung defuse. Out freaking played, ladies and gents. Lalo na, alam mo na agad eh, pag nag-re-smoke ng ganun yung Omen, alam nila yung ginagawa nila. Alam mong maa-outplay ka. And knowing it was halfway there already, again, the Red Bull clutch settling in, si Life nga dito, at least na-utilize, na-maximize ng malala yung pistol na meron siya. Pero
classic lang sa kalam, guys. Ay, nako, ang hirap din naman kasi noon. Kailangan mong i-force yung sarili mo with a free farm, matataranda ka dahil narinig mo na nakalahati pa yung defuse Slow sa pa. spike na yun. Tapos sa slow nga eh. Na right click lang, lone HP pa ang players na nga ng ASE. Sayang yung post plant nila. Bilis! Verticality, ano ba yan? Ang bilis naman! Kumbaga, parang nagmamadali sila sa pag-e-entry na to dahil, syempre, actually, nag-force buy din pala yung ASE. So, these are stingers being played out and they can get an upgrade kung sakasakaling mapatay nila tong foot kasi sure to, malamang sa malamang, magre-retake yan. Ayun nga eh, tapata talaga. Pero oh my God, hindi pa nga sila nakakapira. Pero nandito pa rin pala sila. Entrada na dahil sinabahan makakadalawa pa. Tatlo na lang laban sa dalawa. Oh my God, mahirapan pa sila dahil si Captain El Capitan nakakuha na rin ng pangatlong pick-off niya. 2 digits na yung magiging rounds na makukuha ng Foot Esports ngayon. And what can they do next? Lalo na't pinor sila yung mga stingers eh. Wala silang pera para sana sa buy round na meron sila in a normal setup. Pero, yun nga, dahil bumili sila ng stinger kanina and hindi nag-work out, magsisave muna sila ngayon. At least, nakapag-plant sila ng spike. So, at least makakabili sila ng mga sheriff nila. Hindi naman complete save yung makikita natin. Pero sa foot, magandang balita yun. Kasi double digit na nga yung score nila. Malaki pa yung lead nila. Wala pang pera yung kabila. Ay, luging-lugi talaga dahil kanina gumana naman eh. Napagbigyan sila ng foot. Sabi nila, alam na namin yan at kaya nilang mabigyan talaga ng pahirap na desisyon sa buhay sila life kung papasok pa nga ba sila ng site dahil si Modge nag-free fire lang naman. Uy, yung mga traps, hindi makasunod yung iba. Dahil nga punong-puno ng Nano Swarm itong B-site, they can't really trade off the Omen or help the Omen in sight. Kaya naman, it's down to the 2 players. Namatay ata sila halos lahat ng walang nakikita man lang. Kaya nga eh, free fire lang sa kalam. Ito pa, bumuhukos na pa siya. Bakit nyo ba Modge lang sa kalam? Diba? Pinipilit nila. Well, yun nga din eh. Yun ang masakit. Pinilit nila yung hindi na dapat pang ipilit going inside of B dahil una sa lahat na smoke na at nakaramdam na rin with those swarm grenades. Pero as you mentioned earlier, hindi nila masundan si Buntin. Nakapasok nga ng site. We had the shrouded step earlier at naiwan tuloy yung spike. Yun nga, naiwan na yung spike so no choice ka na talaga. Kung hindi, either pasukin yun, pulutin yun, labanan lahat. Ganun lang yun. Anyway, 11-4 ang score natin at lamang na lamang nga ang foot. So far, momentum-wise, pati yung confidence sa pagpipeak and everything else, nasa kanila talaga. At kita mo naman eh, kahit nung attacker pa lang, ang na-utilize talaga nila yung Neon, yung mabilis. Oo. Ay, ang mahirap pa dito dahil lang sa round na yun. Kompleto at mabubuo at magkakamit na ngayon ni Modge kung sakali man na umabot tayo sa retake potential na pwede ngang i-execute ng Foot Esports against ASE. And ASE, nawiwindang na eh. Nagkakaroon ng hesitations. Yes, pinapaikot-ikot nila yung rotating doors. Nagbabakasakali na mataranta from Foot Esports. But this is good. At least na -1 na kaagad ang Foot Esports. Yun nga eh, Monk, siya makakapitas nun, pero may paramdam lang sa B-side dahil ang mga players talaga ng ASE, it seems like they wanna hit A here. Nag-aantay lang sila mag-dissipate tong mga smoke na pinrepair nga para mag-delay ang foot. But look at this, HFMI, meron na siyang mahahanap na isa at yung ano pa, yung Killjoy pa. Wala nang problema sa traps. Di bale naman daw kasi may buy round sila mamaya. Now, kompleto pa rin ang ASE. Buti na lang din dahil kailangan nilang makahabol. It's still 7 more rounds in the making. But then, nung makahanap na nga ng kill si Ata Captam, wala na siya magiging mercy man lang against the following members of ASE. Dahil again, kailangan nila lang itong habulin sa loob ng my site mismo. 3v4 pa rin to. Rolling Thunder available na rin for Chen. And ang laking retake potential nito. Or not retake, pero itong post-plant potential nila. Ginamit na nga, kinalapag ang papag, pero pre-fire, yan ang makakasagot sa kanila. Mr. Fallen taps the spike. Gusto niyang kalahatiin na agad. Pero Chen, faster on the trigger here. Alam niya kung saan nakaplant. Wall bangable spot. Kaptan! Papaulanan ng bala. HFMIO, DZ, JC, 9C7. Tama naman eh! Tama ba? Kulang kasi ng 7. Guys, kasi ang pangarap niya daw, tweet niya, pangarap niya, gusto niya daw talaga per letter pag sinasabi ng caster. Kakahiya naman, no?
HFM IODZ Jane C9C7. Nakuha niya talaga yun. Tagal ko pinractice yan, HG. Naririnig ata eh. Tuwing gabi. Sayang eh. Para akong nag-oorasyon. Alam mo, para akong may sariling kulto. Nasa kwarto ako HFM IODZ JC9C7 o HFM IODZ GC9C7. Pero tignan mo, memorize ko na. Kapag na-try ko kanina, nabubulol pa. Doon Sabi sa mo nga. bandang dulo-dulo. HFMI DZ... Mali. HFMI ODZ JC9Z7. Tama! HFM IODZ JC9C7. Yun. May O. Yung 0 at O, lagi ko nakakalimutan eh. Di ko naintindihan, pero yun, sabi nila. Fight. 11-5 at mapapa-timeout nga yung ASE dito. Kasi paubos na daw yung tissue ng Tokyo, Japan. Kasi literal, puro tissue na yung laman ng lamesa nila. Hindi lang pala isa. Grabe naman itong mga to. Dalhan nyo na ng tuwalya yan, guys. Parang hindi na enough yung triple ply tissue nila doon. Kung sa gaano kaswerte ba naman din ng mga laro eh. Imagine, nasa inyo na yung first map. Hindi pa rin pala magiging sapat pa yung lahat ng mga opportunity, lahat ng mga nagiging advantage ever since naging kampante sila eh. I think they were really just na-confident, overconfident sila, especially on the second map na akala nila mas maibibigay nila yung impact against the side of Foot Esports. But speaking of Foot Esports, tingnan mo naman, ibang change of pace na naman. Binibilisan. Naku po, Fallen. Siya ang unang makakapatay dito. Mawawalan pa ng controller yung ASE ngayon. Pero pasok na sila through B. Mukhang umi-entry na si Kuya Momong. Killjoy entry. Tabi ako na, sabi niya, dahil kailangan na nilang umentrada. Wala na silang magagawa pa kundi mag-blind at kuhanin na nga yung boundaries nila dahil ngayon si Live meron ang Bladestorm pero hindi tatama. Ito na daw, babawi na siya. Dalawa man napipick sa kanya pero ngayon si Kiwi hindi pa makakapalag sa mga naka-ready naman for a trade. Now, they have already planted the spike but then, the lockdown is already initiated. Kailangan nilang irespeto yung lockdown ng tanong. Makakapag-set up pa sila para ma-diffuse agad-agad to. Gusto nyo sanang labanan yung pagpasok ng mga players dito. Pero mukhang inantay talaga nila na maubos yung oras nung ating lockdown na yan. Chen, siya na ang bahala. Sa kanya nakasalala itong post-plant setup dahil hindi niya ma-pinpoint kung nasaan nga ba yung nagde-diffuse. This is now match point. Namatay pa siya. Grabe, pinilit talaga ni Ata Kaptan kanina para makapasok sa loob ng site. And then, kahit na alam niyang detained, nagbadali siya kahit concuss. Kukuhanin na talaga. Pressure is just too real for ASE. And we see the desperate attempts for them na makakuha ng mga pickups. Ang kaso nga lang kasi, ready lagi yung Foot Esports eh. Nakakasagot sila with just the fault line. Alam nila kung saan nilalatag yung, or ibabato yung mga knife coming in for Karax. Kaya pahirapan talaga para pumasok ng side. Ako, one-sided yung series or match na to na nakikita natin ngayon. Kung kanina dun sa first map, alam natin na nahirapan yung Foot. Pero yun nga sabi ni Rico, 'di ba? Na-download na yung ASE neto, naiintindihan na nila yung playstyle na kaya nilang i-provide. And so far, yung mga ina-expect mo mag-shine through like HFM IODZ JC9C7, hindi pa. Natutuwa talaga ako kasi hindi ko kaya eh. Lalo na ngayon, ikakayanin na nga ba ang ASE na umentrada dahil again, baka maghingalo pa sila. We still have the lockdown still available for them to use. Wala naman makakadestroy nito. So kung sakali makikipaglabanan pa rin naman si Mocha. Kaso nga lang, bawas na sila ng isa. Kailangan na nalang tumakas pa dahil ang dami ng site na pwede nalang pasukin dahil now, we still have here the no command for the retake ng Foot Esports. Ready yung post-plant scenario dito ng ASE. Ang tanong, kaya ba nilang mapigilan itong Foot? May isang nasa trees, may ipit sila, pero Life and Bond goes for the kill. Very impactful and very important. Pero Qrax, hindi pa tapos ang laban. Monk secures the trade-off na meron dito. It's still a 3v2 situation. Fast lane has been used. Yung stun magkoconnect pa. Pero si Moj, alam niya na posible niya mapatay. That's gonna be the double kill and now 2v1. Mukhang si Monk makakapatay ng isa. Halfway diffuse yung spike. Playing for time. QE will go down. One more, sabi ng ASE. They are still alive, ladies and gentlemen.
them, and we are still seeing the lifeline of ASE na may pagpatuloy na nga itong series. 6 pa ang kailangan nilang abulin for an overtime, but I just gotta love what happened earlier with their crucial crossfires na inanandog laban kina Moch. But then Moch, it was such a good highlight of a play para sa kanya din dahil dalawa din yun na nataranta from the fast lane para makakita, makuha niya yung info at mapagilan yung pag-defuse ng spike. Pero yun na nga ang ginawa niya. They just denied them quickly enough. Now, walang pera ang FUT Esports. Again, they have enough rounds to lose. Pero hanggang kailan pa ito? QE, kung mauubos niya yung mga players dito ng ASE, ito ata yung magiging factor nila. Malayuan, natusukan ang hawak-hawak dito. Eh, syempre mga ODZ, JZ, wala! Hindi pa rin lumabag. Going in for the ace, 20 HP remaining, overdrive still available, and that is a finisher race para sa ating second series. What I knew it! I knew it! Na-nostra namin! I knew exactly what they were planning. Wala silang pera eh. Nothing to lose factor yun, HG. Everything to gain. Oh my God, that is just so anticlimactic dahil alam na natin baka sakali magka-momentum na muli ang players natin from ASE, but it was quickly denied by QE dahil he had the utility, he had the ultimate na pwede nga dito ma-overwhelm din ang ASE, and unfortunately nag-isa-isa pa silang nagpa-api. Overdrive lang pala ang kailangan. Ito yung sinasabi, sasabihin ko pa lang sana before mag-start talaga yung round na yon, is that when FUT, may utilities sila na malaki. For example, a Viper Spit, o kaya a Lockdown, o kaya yung Overdrive. Laging round secured eh. Basta may ult sila na meron sila dito na i-provide, laging nasa-secure yung mga rounds na nakikita natin. Again, that just boils down to the foundation of Valorant. Really capitalizing on all the utilities that you can think of. Not only that, but the situation itself. Alam nila na, uy, lugi tayo. Palitan natin yung pacing. Oo. Doon sila nakakapag-amplify much more better than ASE dahil nakokontrol sila palagi, especially nung mga times na atake na nga yung FUT Esports. They know what to do, how to diminish those setups na meron na nga sina Monk, and sayang yung mga setups nga nila Monk, dahil ang ganda na ng nagiging factor nila together with the rest of the team. And then there's also Life na laging nagkakaroon din ng momentum to get a lot of kills, pero hindi pa pala enough yung kanilang impact. FUT remains standing strong on this series. Wala eh. Hirap eh. Like I said, I really like a Neon pick pagdating sa mapa na to dahil na sa fast-paced playstyle na kaya niyang i-provide. And if you even want to play slow, posible din with the help of this Neon. And the diversion itself, ang laking bagay na nga agad eh para sa mga teams, or rather para sa FUT right now. But really, you also have to give it para kay Curax na talagang when it comes to the trade and body system, especially together or alongside nga nung Neo na yon, kompleto silang dalawa eh. Yeah, I gotta love the blinds. Sobrang on point, sobrang on time. Hindi siya na-delay at yung mga knife niya pa, na-amplify niya talaga to the point na wala namang utility na pwede magamit dito yung kabilang team. We might as well take advantage of it and give a lot of hesitations for the other team para nga mataranta pa kung ano pa yung pwede nilang gawin. But there were so close moments for ASE na mahabol nga ito. And this shots coming in from Mr. Fallen. Sobrang mga kami dito dahil syempre, ang taranta na factor na yun para sa ASE. And it seems like pag sa post-plan scenario then coming in from ASE, hindi talaga nila makuha tong B or even A, I would say. It's always C kung napansin mo kanina. And doon nagsimula yun eh. Nung na-realize ng FUT na alam nyo, sa silang sila nakakabuelo eh. Sa silang sila nakakakuha ng space. And ever since na tinauhan nila yon ng tatlong tao, hindi na nakabuelo at all itong ASE. At talagang doon na nagsimula ang lahat, guys. And that's finally it para sa second series nga na meron tayo dito. FUT, sila pa rin ang mananaig. Oo nga, mamamaalam na muna tayo muli sa ASE. They tried really their best. Nakita naman natin little bits of hope for them for doing the comeback. Pero hindi kasi magiging enough eh.
Hindi talaga sapat, no? But right now, guys, syempre, tapos na yung second series natin. Meron pang isa. Huwag kayong mag-alala. At mamimiss kita kasi mamaya malamig na naman. Kasi si Vil na naman yung kasama ko, guys. Anyway, that has been the second series that we have right now. Ipapasa muna natin to sa ating mga panelists para pag-usapan at i-breakdown kung ano nga ba ang nangyari doon. Reby, take it away. Thank you so much, Terror and Honey Glaze. Ayun. Unfortunately, ASE is going home. Pero congratulations, for Foot, because they really proved themselves here against one of, we had such an explosive team like ASE. Things were not looking in their favor, but they came out victorious in the end. Oo nga, napakalaking mini redemption arc talaga. Lalong-lalo na si Kiwi yung nagtapos ng entire series with that ace. Very, very flashy. Nagawa niya pa yung Neon, making it really, really work on his signature agent pick. I mean, 13-6 at the end of it with Foot taking the win. Overall, Lotus, they started out so strong nung sa attacking side sila, but it continued winning that momentum because they won both pistols. I think it's one of the more important small things to highlight overall. Exactly. And gusto ko yung yung closing points ni Terror and Honey Glaze here. Like, kung sino nagkaroon ng chance to choose the side here, knowing it was Foot, I think their agent composition was much better compared to ASE. They had the Neon, they had the KO, and syempre lalo na marami tayong napanood na Pacific Games. I think na not having that KO, especially on Lotus, it's kind of giving away a chance to hold a very essential agent. And like they said, that Neon gives you so much flexibility. And I think this is the perfect counter for ASE, who loves to move around so much. Just hit them back. Give them a taste of their own medicine. Yeah, ang fast nga ng mga rotations, parang nahirapan talaga si ASE na maghabol, na kahit nandun na sila, they're already pretty much on post-plant positions. Pero let's not forget the impact that Krax has done dito sa Lotus map na to. Imagine, 40% headshots, and he has been consistent all throughout, no matter what side sila. Yeah, he's actually the only player did with a 100% kill assist. So for every fight that happened during this last map dito sa Lotus, he's always played an essential part, whether that could be as simple as suppressing or going for the kill himself. Exactly. Grabe talaga yung impact ni Krax dito. And again, just Foot as a whole has come together so well. It's very different. The growth that we've seen from them from map 1 to map 3 was really drastic. And in the end, I think it was parang opposite, yung tawag dun, yung one is going up and one is going down. Kung may graph, parang ganyan yung performance. It started sa pinakababa, tapos biglang umakyat. Exactly. It looked opposite naman sa ASE. Yeah. It looked like that because I think also a little bit of the stamina here, maybe running out of ideas then for the side of ASE, because it kind of looked like they were kind of forcing yung mga plays nila. It looked like, a little bit lost here. And Foot, on the other hand, was just so composed, and all of those timeouts were just so well timed. And again, every single time they had a timeout, they came back even stronger than they already were before. But that's it for our second series for today. We still have our third series, which is EDG versus Navi. So huwag kayong umalis because we'll be right back.
マスターズには秘密がある。ここ東京で世界が見つめる中、その全てが明らかになる。解き放たれる才能、暴かれる秘密、全て出し切るか、無に帰すか。精鋭たちが限界に挑み、新たな可能性が生まれる。想定が覆される最前線、最高峰はさらなる高みへ。全ての試合、全てのラウンドで、それがマスターズ東京。目撃、プレイ、そして高みへ。I think we scared a little bit in some point and we were not hitting shot, but yeah, they were better today. We need to think about team-wise, because individual-wise I think I'm good Jet player, but in some maps we have to think team priority, because in some maps Raze is better than Jet, so I have to play Raze to help the team much, so that's why I'm playing Raze, and I'm happy to play because I think it's a very good agent and very good to help team with Raze. His timing may be everything here. He has no idea. Never had a shot. A second shot delivered from Sugetsu. 4 on the round and 6 for Navi. I think in 2021 in Asen we were not playing like relying on me. I was playing good with Jet. Like I was playing like how I play, like aggressively. But now I think is everyone like playing aggressive Jet, so everyone was expecting and playing to counter that if enemy has Jet. So yeah, game I think changed. So it's like nowadays it's hard to play aggressive Jet because everyone is using utility, like smoking. So yeah, that's it. Magandang gabi sa inyong lahat and welcome to Valorant Masters Tokyo 2023 Filipino broadcast. I'm Rubixco and back with me on the panel is si Riku Cast and Fluffy02, and we just concluded our second series for today. Again, unfortunately, ASE is going home, but congratulations to Foot for surviving another day here in our group stages. Yeah, napaka-intense nga. And it's so crazy to think that our next match, may uuwi na naman na team. That's so sad. I mean, it's even crazier to think that the previous matches, I think 3 maps. So if this one goes the distance as well, oh my God, that's all I can say. Oh my God, that's right. 9 games, guys. 5:39 pa lang. We still have a lot of time for more Valorant. Pero we have another very, very fiery match coming up. It's our game between EDG and Navi. So, ngayon, these teams have to prove who's better because they are currently standing on the eliminations, of course. So it's a do or die once again. But for Navi, nakita natin ang games from Navi against NRG last time. Although they didn't have the greatest start, pinaputanayan nila that they should be counted as one of the top teams in the league for standing toe-to-toe against the caliber of NRG. Yan, sinabi mo pa. Yun nga, not the best of starts
talaga din sa debut matches nila dito sa Valorant Masters. And again, mataas na mataas talaga yung expectations nila coming into this Masters because again, these are most of the players here at its core have already won a title. So syempre, they're hungry. Syempre, it will be very sad if they get eliminated early. So syempre, they want to continue on throughout this journey. Yeah, one of the bigger questions here on the world stage is the shoes that was left by artists going to be filled by CNED? And it was really showcased during yesterday's game kung gaano kalaki yung mga changes. It seems like everyone's kind of playing an off-roll, everyone's playing some kind of adjusted version of what they're used to playing here in the international competition. But it seems like it does work out. Unfortunately for them, though, it didn't work out enough. Yeah, it didn't work out against Energy. Pero something that really was very stable, what we saw, was, you know, Sugetsu. Sugetsu had an incredible impact sa mga flanks niya. Parang a lot of these, I'm sure yun yung kailangan na i-watch out ni Edward Gaming mamaya. Kasi very impactful. He's getting a lot of multi-kills dito sa mga flanks niya. And I'm very excited to see him perform once more. That's right. And exactly, we have the same story here for EDG because they also had a similarly rough start dito sa Valorant Masters Tokyo. Pero this time, they're really leaving a mark kung gaano kaganda ang performance nila. Of course, we have Kang Kang spearheading this roster, pero wag natin kalimutan si Haodang and si Chichu as well, who have been that very consistent second layer that EDG needs. Honestly, that's what I really love yung nakita ko sa Edward Gaming, diba? Lalong-lalo na si Haodong. Not gonna lie, Haodong reminds me of the way Mako operates within DRX. And it's, again, because parang kahit na controller siya, he's still able to deal a lot of, deal a lot of these multi-kills, be very impactful, especially kunwari na-eliminate ng maaga si Kang Kang sa isang round, si Haodong yung tipong sasalo. I mean, for me also, Smoggy's another player that I think is kind of underrated. He's similar playstyle to how Ethan from EG plays, where he's a more supportive player. He's always there for almost every fight, and he's such a flexible player din kasi minsan nakita natin siya as a sentinel, minsan siya din yung initiator nila. That's right. And speaking of players, let's go to the side of Navi because we do have CNED here again. Ooh. He has to fill those shoes. Artist gave him a run for his money yesterday. And from the last game, we saw a really good performance from him. Pero talking about this man's firepower is really something to watch out for. This man does multi-kill a lot and kailangan talaga mang-init ang EDG for this man. I think yun nga kung kanina si Kiwi ang nakakuha ng mini redemption arc kanina, I'm sure si CNED will be very hungry for this particular series para sa ganun. Kasi again, Artist was the best duelist nung match nila against NRG. Si CNED naman, it felt like he was playing more very reserved in comparison to what we're used to. Diba, usually he's playing a bit far back, he's playing the lone wolf, but he's still able to win the 1v1s. He's still able to do 1v3s. Pero hindi natin nakita yon from CNED nung previous match against our NRG. Yeah, yung pinamalaking tanong ata para sa akin, para kay CNED mismo is kung nagsascale ba siya as a player, because we know that he's one of those OG Jet mains that can really take a team 1v5, sometimes 1v4. It's proven. He's done it again. He's a world champion at heart. Pero recently, I've noticed that a lot of the other Jet mains, and even not just this team, but different teams, have kind of crept closer. So yung power creep na yan has made that gap between CNED and every other Jet a little smaller. So it's still telling if he's still as good in comparison as he used to be. That's right. And then on the topic of Jets, we also have Kang Kang from EDG. He's definitely a Jet that you don't want to miss. I think he's definitely a fan favorite here. First time pa lang natin nakita maglaro ang player na to. Pero grabe ang performance niya. That C-long hold from here is so remarkable. And if there's a head-to-head to this match, it's going to be the firepower of CNED versus the firepower of Kang Kang. Yun yung pinaka-exciting dito. No? Kamusta yung parang power level between the Jet players that we're having today? Kasi base sa performance niya, he was so hype. Look at him. He's just so high energy. Not only in the game, but also outside. But again, ito yung gusto ko rin kay Kang Kang because he's also a pistol lord. Grabe yung ano yun, round 2, he already has 9 kills. He already has Blade Storm already ready, which means if you win that pistol round, means it's such a good momentum to set the tone for the rest of that first half. That's right. And speaking of tone, like ang ganda ng, the way that he just holds his team together. Yeah. I think na yung hype and everything, we've also seen this from ASE na parang these Chinese teams go into this very, very, like relaxed. They have this energy to them and like napaka-refreshing talaga to see this, another region being added here to the Valorant Masters. And I like the spice that they're bringing to this, and I'm really hoping to see, although ASE has unfortunately been dropped here, hoping that EDG can push forward. But again,
Na'Vi will have to do something to shut them down. It's a very difficult and tall order syempre sa angulo ni Edward Gaming. Even though meron silang konting experience sa lock-in, they exited out quite early. So very excited to see the experience that Na'Vi will bring to the table kung paano sila mag-match up rin kay Na'Vi. That's right. And speaking of this matchup, syempre, we have predictions from the panel. So, Fluffy, would you like to get us started? I mean, EDG, I hope that they can represent their region really well. Pero ayun nga, I feel like they're more of a damage check than anything, and to make sure that you can handle that kind of firepower. But I feel like out of all the teams right now, Na'Vi is a team like that really can bunker down and tank that and turn it around. So for me, I think Na'Vi is going to be the winner. Yep, I have to agree with Fluffy here. They're more well-rounded. They have a lot of experience. This core is just so incredibly strong. So talagang babaan ko dito kay Na'Vi na mananalo sila dito. I'm gonna have to say that I feel the same way about this. Na'Vi just seems like they have everything put together, but they were just against the stronger team yesterday. NRG really brought the heat. Pero again, I don't want to discredit EDG. We do have Kangkang, and with the support of the other players of EDG, I don't think it's enough to match that well-roundedness of Na'Vi. So I'm gonna have to go Na'Vi for this one. So I think tatlo tayong Na'Vi again, a united panel. United ulit tayo. That's right. And, I'm still hoping, although we are for Na'Vi, I don't mind the upset here because, I do like that flavor na, these Chinese region teams are bringing to Valorant Masters Tokyo. And I'd like to see that kind of progress later on in the playoffs, going against maybe our top 4 teams, like maybe seeing a very explosive team against Paper X, right? Oh, yeah. I think, honestly, magiging spicy. Spicy yung ganun na matchup. Kasi kung nakita natin when Edward Gaming was starting to lose dito sa Valorant Masters on their very first match, parang they get more hyper. Parang anong tawag dito, it is definitely Kangkang that sets the morale, like that reset on that morale. Kaya it's so nice to see them on LAN, most especially kasi yung energy na dinadala niya sa team niya is like no joke at all. I think also, technically speaking, when you're playing on LAN like this and people can react because there's no peekers, etc., it brings out a small but very different play style, which I think some teams are not used to, some teams are more used to. And when you're very reliant on this parang gunfire, firepower, just swing kind of vibe, it doesn't necessarily work out as much, so it also tests your strategic depth. Exactly, and I think nakita din natin sa match with ASE versus Foot just now. We saw it was just that kind of failure to adapt here sa international scene. This is, that first international exposure they've had. However, sa side ng EDG, they definitely do have that, they have that experience here on the international stage. So I think the story is going to be a little bit different for them this time around. Honestly, I'm very excited for EDG in general kasi parang nagiging LAN crowd favorite, diba? The way that Kangkang rallies the crowd, mas lalong lumalakas yung audience, no? And again, he is definitely not only the face of the team and possibly even the face of Chinese Valorant. So nakaka-excite na makita yung journey niya, especially if nag-continue siya dito sa Valorant Masters. I mean, one thing you can't take away naman from this team is they've always represented that region. So there's a reason why they're #1 there, and they've always gone to that international stage. Kayang-kaya naman nila against these top teams. And I think Na'Vi might crumble at times. I'm just banking on the fact that they'll probably recover, but if they don't, then this could also be very easily a game for EDG. That's right, and I think, considering the other players that we have here on EDG, I just remember Smoggy, Chichu. They had so many moments. They had so many moments where they really turned the game around. And nakala ko na, yesterday, both ASE and EDG, I really thought that these two teams were actually going to proceed, with one more win closer to the playoffs. But again, very, very close games, and this one is going to be no different. I honestly feel like if I were Edward Gaming, it feels like, while they watched the ASE matchup, it felt like, oh, maybe it would possibly, if we go like possibly the linear route, maybe it would only take one game na para si Na'Vi na mag-calibrate and mag-adjust. And of course, they don't want that to happen na they will receive the same foot treatment from Na'Vi. So at this point, parang they really definitely have to mix it up. I do think they have the tools to mix it up, most definitely. And I think Na'Vi should definitely be careful. I mean, Na'Vi for sure, they have to be on their toes kasi hindi mo naman alam kung ano yung babata sa'yo, kung si EDG yung katapat mo. Sometimes they won't even have any util at all and they'll just go in your direction. Sometimes it just wins them the map, honestly. But it's that kind of confidence that you have to be prepared for. And low-key, you also have to make sure that your team
doesn't break. That's right, and that's going to be very difficult. It's going to kind of be a test. Again, I think na aside from that linear playstyle that pinakita ng ASE, I think that also EDG has to kind of give that same level of stamina here. And that playbook never has to run out. And I think Navi's runs so deep, and it's just like that same thing we saw with DRX. And now with Foot, it just looks like possibly a repeat, but hopefully not. I think that's one thing that experience brings to the table, diba? Yung stamina, and as well as not to make sure that you don't blow all of your energy on one single map, so that you reserve it for in case it goes into the third map, diba? So parang yun yung edge I feel like na maibibigay ko kay Navi. And I think my second one that I'm looking forward to, if we have the duelist matchup between CNED and Kangkang, I think there's also, as well as the Sugetsu and the Chichu matchup as well, with all who has the better impact when it comes to lurking, who has the better impact if ever their duelists die early, then they can be that secondary na parang carry, kumbaga na reliable pagdating sa pagbaril. Yeah, I feel like especially EDG, I think out of both of them is probably the most reliant dun sa may momentum, and I feel like that is greatly affected kung ano mapa yung kung saan sila basically will play at, depending on how this next map goes in a while. But those open maps where the duelists can really shine, I think, can leverage their type of playstyle a bit more. And if they can keep converting round after round, because we've seen this team also parang streak together these almost impossible looking rounds. And Navi, yes, they're very good. Yes, they're already proven. But of late, they haven't also been like the best. So there is a chance that just cookie just crumbles. I really like how you brought up the map, because honestly, I'm very worried if Navi opens up Fracture, because I feel like Fracture is their anchor, like a lot of the Chinese teams where they love the map and then they use that as their anchor. That's right. And speaking of maps, we are just about to jump into map select, so really excited to see what we're going to see. Well, I mean, we're not seeing it just yet. Fan Fracture, hopefully. And I think, we saw this a lot from our Japanese teams as well. They have a similar playstyle, but the Chinese teams just seem more explosive. I agree with you. National Day. So EDG, you are higher seed. Do you want Team A or Team B? Team B. Team B. Okay, so Navi, you will be Team A. And we will start with your first band. Haven, your band? I'm a band. I'm a Descent. Descent. Okay, map number 1. Pearl. Side on Pearl. Attack. Okay. Map number 2. Fracture. Bind. Okay. Side on Bind. Defense. Okay, we're gonna go into the next set of bands, starting with Navi. You have Fracture, Lotus, and Split. Band Split. Okay, your band, you have Fracture and Lotus. We ban Fracture. Band Fracture, so map number 3 is going to be Lotus. Side on Lotus. Defense. Okay, run through this real quick. So first set of bands, we have Navi with Haven, EDG with Ascent. Map number 1 is Pearl with EDG on attack. Map number 2 is Bind with Navi on defense. Next set of bands were Split and Fracture. Lotus is map number 3 with Navi on defense. Sound good? Oh, good luck to you both. Thank you. All right, and it looks like magsisimula nga ang game number 3 natin. It's EDG versus Navi. And I'm gonna say, I really like these map picks, medyo. It's very interesting. Yeah, like usually, diba nakikita natin yung Pearl either second or kaya sa pinakadulo as a map decider. Pero excited ako kasi Pearl means that it's going to be a solid Jet versus Jet agad-agad. It's definitely going to be very focused on long control, especially pagdating sa B. Curious ako kung meron mga difference pagdating sa mga composition, but we'll find out soon. I feel like overall naman din, I'm surprised that Fracture made it like all the way to the end, because having Enrico's a start now, that's one of the priority bans if you're against a team like this. Exactly, and here, seeing our player walk on, Navi
Again, that powerhouse that's led by Angel, makikita natin today what they have prepared and how they've conditioned everyone coming into this match against EDG. And for EDG, cool story. Did you guys know that si Muggle used to be a coach and that got moved into a member of the roster? Poggers. I thought you were gonna say wizard. He became a wizard, but usually, right, it's that player into coach change. But now it's really exciting to see how a coach can transition into becoming a member of the roster, and also having that power of the IGL type of flavor. It's, I guess, kind of that coach buff, right? Yeah, the biggest comparison of having to be from in to an outside perspective, or from an outside perspective, and then bringing that and going in. That's right. I mean, ako nga, transition from coach to broadcast. Yung perspective yan, sir. Baka si Fluffy 02 Outside yan. perspective. Outside perspective. I love it. There's a layer. My player, then there's the coach, and then there's the broadcaster. Palayo lang tayo, palayo. This is like the third the bird's eye view, I guess, because you are getting the bird's eye view of both teams simultaneously. Yeah, and one benefit of that naman is when we look at their maps din kasi we can tell like where their specific strengths do lie. Pearl, I find palagi siyang like all teams are down to play Pearl. So it's not a map that's in contention, but it's also interesting because a lot of people have trouble, especially on use of B long side that Rico mentioned earlier. Exactly. And I think we saw so many teams, especially from both of these teams. Kangkang and CNED had so many of their highlight clips here, and it's the same for every single team. That jet operator shootout, which we all want to see. I think yun din yung curious ako kasi parang Harbor will definitely be a pain pagdating sa mga jet mains natin dito, just because of how much control when it comes to verticality, and as well as you get control din paglalapit ka sa long o kaya gusto mo barahin yung any sort of angle. So curious ako kung anong klaseng creativity ang mailalabas ng mga jet mains natin from CNED and Kangkang para talagang mailabas yung mga flashy plays nila. Yeah, speaking of flashy plays, I think dun sa may bind is something that will be a very interesting map in map 2 as well. But as we start here on Pearl for the Prime Gaming Agent Select, we will see that the KO on one side can be a big thing against Edward Gaming running the double controller. Oo nga eh, kasi ito na nga, meron ulit silang Sova dito on the side of Navi. A lot of very different variations, putting a lot of, what do you call this, at least meron silang panira all that lockdown pag lumabas man ito. Meanwhile, on the side of EDG, wala silang panira, wala silang orbital strike, wala rin silang Hunter's Fury. That's right. What kind of tells me that EDG kind of wants to go, on that information game here at that KO and Sova. For Navi, it's the complete opposite. But we'll just have to see what our casters have to say. We're going to game number 3, EDG versus Navi, and it's going to be casted by none other than the Mods. Hindi pa namin alam kung ano ba talaga ang gagawin namin right after cast. Pero bago ang lahat, syempre, ikakas muna namin ang huling laban ngayong araw na ito. Kami nga pala ang The Mods. At mamaya, tapos na ang araw na ito. Malamang. Last series na nga tayo di ba? At eto na naman, malamig na naman ang kwarto dahil si Vil na naman ang nandito. Meron tayong na-figure out today no? Na mas malamig pala sa pwesto ko. So ngayon nagpapalit na kami live sa camera. Salamat. Ayan. Ay, ang lamig, ang sarap nakahinga dito. din. So, balita ko bes kanina, pag si HG pala ang nagkakas 3 games malala. Ay, oo. Yan ang tinatawag na Honey Grace. Ayan na, oo. Grasya. Literal ang binigay sa atin ni Tama. Honey Glaze dito. Pero kailangan natin, gusto ko magpatulong sa viewers natin. Di kasi kami makapag-decide, guys. Hot pot o sangyup? Oo, tama. Yan. So, press 1 if hot pot. Press 2. Press 2 if samgyup. Oo. Tulungan nyo kami kasi nag-aaway kami ni Taylor. Nag-aaway na kami. Ayaw niya kasing maniwala So yun nga, so i-check namin yan. Sa Facebook kayo mag-chat Press 1 hot pot, press 2 samgyup. Pero mukhang maglalaban na nga ata sila kasi pagkatapos ng game na to, talagang kakain na si Ace. Kangkang, siya ang initial pick-off pagdating dito sa round na to. Pero nag-aabang si Angel. On the other hand, Sir Getsu, nakapatay na rin ng isa, 1-to-1 trade lang mula sa side dito ng Navi versus EDG pagdating sa B-Link. Pero in the end, 4v3 pa rin to. 4v3 on this game right now, Zaipa and Angel, tsaka si Shao na lang talaga natitira. Pero best natatandaan ko na naman, nung huli nating kinastop, mukhang iniwan mo ako Kasi ito yung dating FPX Sila Shao, sila Angel, sila Artist, diba? Pero bago mangyari yon, yung EDG, galit na talaga sila. Kasi Haudong, Chichudog, tsaka si Nova din lang natitira.
Nag-aantay lang sa may likuran. Again, 3v2 situation. Anything can happen kung pistol round. Xiao, makakapatay ng isa. Onto the corner. It's gonna be Haodong! Good for the kills nga dito. Sina Haodong, pati sina Chichu. Grabe naman talaga si Tropang Haodong. Ano yung sabi? iba to, dinilit na moderator pero to yun. Spam kasi. Spam kasi. May Samgip naman na may hotpot para walang away. Sabi ni Meika, 1-2, 1-2, 1-2. Oo. Ano ba yan? Hindi nakatulong lahat nung Hindi kayo sinabi nyo. nakatulong, di ba? Oo, salamat na lang Yun sa nga, lahat. wala talaga tayong magagawa, pero bahala na lang kayo. Ikaw, best bahala na talaga kung anong pwede ba talagang kainin natin mamaya. Pero in terms naman sa mga numero na ngayon, 1-0 na nga ang Edward Gaming. Si Tropang Edward, naglalaro na. Kilala lang kasi namin ni Vince, si Squidward lang eh. Pero ngayon nadagdagan na ng bagong tropa. Nandiyan na rin si Edward. Alam mo, pag naging konyo ka, ang tawag dyan is Squid Bro. Squid Pero Bro. bago muna mangyari yan, si Kangkang talaga literal na namamaril na. Pero on the overhead flash nga na ginagawa nila, nobody but you. Ay, nako. Sandara Park is proud. Sa Sandara ba yun? Hindi ko alam. Basta old K-pop, Sandara na agad. Di ba sila yun? Sino ba kumanta nun? Sila yun, di ba? 21 din yun, di ba? 21 ba yun? Ay, hindi. Hindi ko alam eh. Hindi ko rin alam. So yung mga nanonood dyan, sino ba ang kumanta nun? Maraming salamat. Wonder Girls! Wonder Girls! Wonder Girls yun! Mali, sorry, pasensya, my fault. Iba kasing... Ibang version yung napanood ko si Sandara. Wala eh. Baka yung napanood ba yung sa ASAP? Sandara Park Rizal pala yun. Iba pala yun, guys. Sorry. Ito My na, fault. si Edward, dati lang, ano siya best? Dati, Dating ano siya? Vampira. Vampira si Edward. Si Edward. Tama naman. Tama naman, Nagiging diba? ano pa nga yun eh. Ano ba yung tawag? Wolf? Wolf. Si ano yun? Nagtatransform. Si ano yun? Si Taylor yun? Hindi. Taylor Lautner? Yung sa... Iba ba yung kwento mo sa kwento ko? Oh, iba. Twilight kasi yung akin kasi. Yun basta kasi galing recto. Gawa-gawa eh, no? Gawa-gawa lang sa recto kasi binasa ko eh. Di talaga eh. Nung nakumpay yung CD, nag-iba sa gitna. Isa yung Twilight, yung isa kasi takip silim. Takip silim. Uy! Yung anak namin bumalik. Yung anak namin. Namiss ka namin, Wendell. Ay, musta. May game pala. May game, guys. Oh, yan. Thumbs up. Thumbs up talaga. Itong Navi na to, talagang, let's see, if ever, sino talagang navivigyan nila. Kasi you can spell Navi without FIL. May mapilit eh, no? Pero si Smuglas may napatay na. Dalawa pa nga. Angel, on the other hand, makakahanap ng isa. Pero si Smoggy, good for 3. Grabe naman talaga si nickname ni Smuglas eh. Ayun nga. Smoggy. Pag, ito na, Smuglas, Nice. pinatay na yung kamukha niya. Sabi niya, time. Time. Si Sined na lang talaga natitira ngayon 1v3 right now. 10 seconds para sa Navi. Kasi Alam mo ba? lockdown. Alam mo ba yung kapartner ni Smuglas? Sino? Si Shei naging kaklase ko yun. Talaga? Oo. Naging kaklase ko yun sa theology. Tapos andun lang siya, kalmado lang siya habang nagsusulat ng mga multi niya. Pero here in this game, Sined nakaisa na siya ng second one pero Smuglas with an ace! Grabe naman. Alam mo, actually, yung mga nakaka-ace dito, Bessie, laging mga killjoy. Oo nga. Laging pagdating sa Si Pearl. Munchkin. Si Munchkin. Ayan, si Oo. Munchkin. Tapos, pagdating naman dito sa Pearl, ito naman, puro na naman talaga killjoy yung nakakuha. Tulad na sinasabi ni Smuglas, patay ka! Kinabahan ka ba? Hindi ka naman kinabahan, di ba? Natakot si Kuya. Hindi, masaya lang si Wendell. Ayan, naalala ko nung naglaban si Smuglas tsaka si Yun pala si yung mga Abra, multi na sinasabi nila. yung mga multi nga nila, yung si Abra tsaka si Looney. Yung hari ng tugma. Shoutouts nga pala sa inyo. Yun pala yun. Yun yun. Nagbabalorant din pala sila. Man. Patay ka. Patay ka! Tama naman ako, di ba? Ay, nako. Si Smuglas, dalawang beses na nahulog na stage yun eh. Talaga? Totoo May yun, video man. pa. Legit, totoo yun. May video pa. Yung isa nung nag-concert sila sa ibang bansa, tapos yung pangalawa sa B-side. Sa B-side? Oo. Sarado na yun eh. Nagsara na pala yun? Wala na. Hindi kasi pumupunta. Bukas pa ba? Anong oras magbubukas? Ang B-side kasi, puno na ng reckoning, may cope pang kasama, pero lumilipad yung mga shock darts mula nga dito kay Angel. No one really to connect to, but Saipan, good for the shot.
Pero ito, 5v4 right now, halos wala talagang pera yung mga Navi dito. Dito na nabigyan sila ng Edward Gaming, which is ito yung mapang pinili nga ng Navi ngayon. Pero tignan natin kung makakaisa pa ba sila. Howdong will catch one. Pero ang problema nga, Kongkas nga yung isa, na recon pa, lahat talaga natanggap na niya. 3v3, naka-sheriff lang yung iba. Vandal si Zypan ngayon, pero let's see if ever makakaisa pa sila. 2v1, oh no! Navi! Nabigyan nga sila! Eco round to, Bessie! More na 350 ang mga players nga rito para sa side ng EDG. And again, to be fair, nakuha rin naman kasi ng Edward Gaming yung buy round nila kanina. At least bawi lang para sa side nga dito ng Navi right now. It's 3-1 ang scoreline natin. Zypan, meron na siyang ult, may null command na. And again, kaya nitong mapigilan yung mga entry na kayang i-provide din ng EDG. But really, si Zypan, nagsimula ng lahat once na tumama yung headshot. Wala nagkatamaan talaga sila ng matindi nga dito. Pero at least Navi getting the first point already here in this game. And naalala ko dati sila, yung mga players nga ng FPX, si Suigetsu ata yun. Medyo hindi ata siya nakapaglaro ng group stage nung Champions kasi nga late siya dumating nung playoffs na. Oh. Ayo, totoo, na visa ata siya no? Tama, nung 2022 last year yun Na late lang siya ng kaunti, pero this time around, he's here for the party itself. Kompleto silang lahat and operator already in place sa kamay pa ni Sinid, Bessie. Bessie, itong si Sinid, medyo mainit nga to. The fact na isa siya sa pinakamalakas nga na sniper user dito nga sa mundo ng Valorant. Ano ba to? Bakit? Ako ba to? May user. May user na. Ano ba to? May bato pa. Ay, no. Ay, Pidea stalking talaga. Nobody. May seekers pa siyang pwedeng gamitin dito. Pero si Chichu, ang dami niyang sinegwehan doon, Bez. Yung turret, pati yung mismong si Soyetsu. Nung sinabi ko, bigla nagtago. Pero bakit mo na mangyari yan? Pero si Angel from above. Hindi na nakita yung mga ulo. Angel! Tama naman, nalipad sila. Uy! Nakita isa, pero ang problema, si Nobody nakakuha ng dalawa. Si Nobody mukhang may pakpak no? Lumilipad din siya. 3v2 situation, Cosmic Divide has been used. And syempre, hinati na ang mundo. Si Smuglas. Oh, Shaw! We catch one already. Kaya galit na naman si Bayaw niyan. Pala na sila yun. Naubos sila. Si Shaw naubos, pati Bayaw nasama. Oo nga Tatat ka pala kay Bayaw. Sana okay ka lang dyan. Ay nako, this retake scenario, anyway, may Cosmic Divide nga rin naman. And other than that, despite Nobody, na-recon pa nga, nakakuha pa siya ng 2 pick-offs doon. Worth talaga kung worth. Ano yun? Ha? Bakit may... Hindi ko alam kung sino Bakit yan. LED? Oo, hindi yan yung mga umiikot na fans tapos mukha mo. Pwede mukha ng player. Oo, tama. Meron naman nabasa, we don't die. Yung multiplication. Nag-iba na pala. Oo, may remix. Okay lang yan. Si Ed Sheeran nga, ang daming album Diba? Multiplier ad. Sobra. Oh. Sobra pa. Sobra. Ay, nako, kang. Namatay na nga dito si Robocop. Pero 4v5 right now, meron pa mga utilities na yung mga players nga ng EDG. They can actually stop the momentum na pwede ilabas nga ng Navi. Anong momentum? 1-4 nga yung score. Ha? Howdong? Howdong ka? Yan na ang bagong sagot, guys. Hindi na hotdog. Howdong na. Howdong na. So sabi ko sa'yo, Bes, Oh. kung titignan natin, utility-wise pa lang, mala DRX na Pagdating sa combination ng Viper, pati na rin itong... sino ba to?
Pag ikaw kasama ko, kanina ang tali-talino ko pa. Kanina ang ayos nyo. Pero ngayon, pag pumutawa na ng tawa, si Angel kinuha na si Howdong papuntang langit. Pero 4v4, pero ang problema nga nila is syempre, yung mga utilities nga nila, kailan ba nila ipapasok ngayon, nagpapakiramdaman lang sila, tamang normalan lang talaga. Pero nobody magsiswing ata, nakakita ng isa, pinatay yung Suigetsu, pero meron pa kayong kalaban. Long katog all the way from EMEA. Uy, lumabas din dito si Sined. Tumalon pa nga. 11 seconds to plant the spike right now. Si Chichu, inuuna na yan. 5 HP remaining mula dito kay Angel. 2v2 scenario pa rin to. And again, kayang i-provide yung mga pre-fire nga dito pero hindi tumatama so far. Tignan natin. May recon pa. Si Chichu Dog, anong gagawin niya? Alam mo yung dog whistle na show, pero bago mangyari yun, si Shao na lang mag-isa. Nahanap niya. Kaso Oo nga. nobody to find. Yun nga eh, Shao, yun nga, yun ang problema. Pag ang Shaolin, binigyan mo ng baril, di talaga tatama. Oo, kailangan sipa-sipa. Oo, may close quarter combat skill kasi sila, CQC. Pero ito si Tropang Angel, men, tatawagin ko siyang Cupido. Cupido? Pero syempre, ano ba ginagawa ng Cupido? Namamana. Namamana? Oo. Nakasoba ba? Oo. Yan naman lagi ginagamit ni Shao eh. Tapos grabe namang inuman yan. Ang tagal Tapos bigla siyang kakanta, I'm feeling lonely. Ano ba yung katang Cupid? Yun nga yun. Tama ba yun? Oo. Ayun ba yun? Oo, yun. Feeling lonely. Tapos Cupid yun, di ba? Di ba? TikTok ako eh. Yun, man. No Cyphergetsu Cry Face. Good translation, no? Grabe, men. Halatang hindi yun. Asa pa kayo na, eh. Sino man yun. Pero yun nga, 1-5 at ang mga tropa natin sa EDG, galit na galit na. Oo nga eh. Uy, Sobrang- I'm a Japanese fan of Angel, marry me. Hashtag Navination. I love Shao. Angel buff. Grabe, no? Goods talaga sa kanila. Well, FPX din naman. Nag-champion na yan eh. Totoo. Back then, nag-champion na yan. Open invite pa nga yan eh, pag may after party. Ay, actually, Sila yun eh. Pero hindi sila, actually, si RD na nasa NRG. Kinas natin to Masters eh. Oo nga. Tas Yun sila nga yung yun. Sila nag-champion nga eh. yung nag-champion. Oo. Kangkang versus Sined. Oo. Yung tropa ko, men, yung malupit. Sino? Si Kang Dupit. Si Kang Dupit. No, man. Si Kangkang Dupit. Na malupit. Na... Ano? Iba ang... Kaya mo maisip mo din yan sa wakas. Hindi ko na alam. Initial... Kwenta. Oras na kasi. Pangatlong series na natin to. Sined, sumisilip ng konti. May makikita ba yan ang tanong doon sa kalawang pilar? Pero wala ata. Silip Ned. Yung pala yun stands Silip for Ned. Silip Ned. Ganun ba yan, guys? Kaso wala siyang mahanap eh. Wala siyang mapipick off. So reset na lang muna. Reposition mula sa kanya. Pero knowing na deep onto B rin siya, this gives info or intel towards Davi na walang mag-B. Yung Nate naman, dito yung konti, which is si Howdong ngayon. Pero let's see if ever makakayanan pa ba nila. Meron silang pang retake if ever. They have the lockdown already. They have the null command. They can actually go in and stop the win ng EDG dito. Pero syempre, dapat solid ng mga combination nila ng skills if ever. But nobody, low on HP. Yung tao dun sa may dagot, wala na. Nobody sumisilip-silip ng konti. Pero mga magkakasabayan muna dito kasi may lockdown na rin talaga. So Gatsu, wallbang, will connect. Pero may tao dun lang sa may A main and Smoggy will get that trade-off right now. Pero Smoggy, bago mo patay, matutup ka muna. Sined, the operational god. Wow. Ladies and gents. At nakita natin yon even on the retake scenario itself, makikita mo talagang forward si Kuya mo Sined to really get the shots in. Kumukubra, kumbaga. Sayang naman, hindi niya maaaro. Ay, hindi niya naputok sa B. Iba talaga pag may kubrahan. Grabe si Kangkang, ano rin pala, yung monitor niya, alam mo kung paano rin maglaro si Ja. Si Ja, man. Oo, si Ja. Kasi si Ja, ginagawa ng tablet yung monitor. Yung literal na nasa baba, man. Kaya pag nakita mo si Ja naglaro, parang nagbabasa. Si Ja, kung hindi niyo kilala, guys, isa yon sa parte ng mga naos na mapupunta pala sa Ascension. Sa Thailand. Sa Wadi Cup. Sa imong tanan. Yun ang sasabihin nila. Sined! Harap-harapan, di ata nila alam. And Chicho na kumakakuha nun. Smoggy with a kill. And kahit hindi man mapatay ni Smoggy, at least si Chicho naman yung nandun.
Tsaka laking kawalan na agad para sa Navi. Wala nang operator na kayang i-provide nga. At aside from that, hindi rin kasi napansin ni Sined eh. So wala siyang makakuha kahit trade-off. Nobody? Nakita ba yun? Oh, nakita na yun. Sabi niya. May tao daw sa backside, narinig ko. So, Tatagalog na rin siya. Oo. Iba na pala. Kangkang. Hawak-hawak niya ang kanyang blade. Pero tingnan natin kung makakuha ba niya yung isa. Pero once na sabihin ni Zaipan, may tao dito, shout chup-chupin mo at yun na kayong gagawin nila. Pero hindi ata nagka-chup-chup kasi hindi na nakita. Pero Zaipan pa talaga makakuha nun. No damage at all. Ang nabigay niya dito kay Optimum Pride. Nagkagulatan sila eh. Nagkabiglaan na lang kumbaga. Pero ang daming wall. May cascade, meron ding Viper wall dito. Not only that, High Tide has been used, pati na rin yung lockdown. Cove immediately broken down here. Hindi pa naman nasa-set yung spike pero kailangang mag-provide ng space. So, speaking of space, si Howdong meron siyang reckoning dito. So, if ever talaga pumasok yung Navi, at least makakapag-alis siya pero mukhang hindi ata mangyayari yun. Grabe naman yung Viper Spit na yon. Napaka next level mga kaibigan, pero makikita ba? Mukhang kitang-kita ata. Pero that is Xiao will catch one at wala na kasi Viper ngayon. Smokey nakaisa pa. Buti ito 3 versus 0 kasi Zaipan. Inubos nila lahat na nakita nila. Yung pagkakasetup ng Viper Spit para makapwesto lahat sa Bilong. bilong, I mean. And because of that, obviously, isa lang naman yung spot na mapupuntahan nila para ma-pre-fire kung saan sila nag-plant ng spike eh. Doon lang mismo sa vertical angle nun or horizontal angle nun, yun lang yung kaya nilang i-provide. And obviously, ipi-pre-fire ka talaga ng malala. Pre-fire na lang yun, man. And to the side of Navi as well, wala silang gagawin, hindi mag-pre-fire na lang din talaga through that smoke. At yun na nga yung ginawa nila. Nagulat na lang sila, namatay nga si Viper doon. And ito rin talaga yun nung Viper Spit. Nababother ako. Yun yung play nila eh. Pero usually kasi sakop mo at least kahit sa backside para hindi nila maisip. Yung screens lang din. Para di nila maisip. Pero anyway, it is what it is. Parang literal na malalaman mo, parang sinabi mo kung nasan kayo. Nasa long kami lahat. Dito lang kami sa bilong. Kung mapapatayin nyo kami, bahala kayo. Pero sasama ata kayo, nakita na nga ni Sined yung mukha mo. And si Sined, napaka-notorious niyan pag jet ang gamit niya. Lalong-lalo na pag naka-operation siya. Mismo. Kaya naman, wag kang sisilip dahil aking kayo ang sinasabi lagi ni Sined dito. Pero mukhang Angel. Siya ang unang matutuldukan. Kangkang already in the side. At alam nila na wala ng tao on the back ends. Kailangan lang nilang i-clear. Flower ang simula. Kangkang already si Sined here. Reposition muna mula sa kanila. And yung Trailblazer, hindi ata siya nakita. Hindi ata sila nagkakitaan dito pero meron pa namang reckoning or si Howdong ginamit na nga niya. Pero nasan ba talaga sila papasok ngayon? Meron pang Cove para lang at least mas mahirapan pa ng Navi na makita nga yung mga depensa and yung pag-atake ng EDG ngayon. All the nades, all the frames na ginagamit na for them to delay the diffuse even longer. 2v3, meron ditong Cosmic Divide. Ligating kung gagamitin mo na, pero mukhang hindi na ata. Napakasakit nga kasi Suigetsu. Literal na natunaw sa sarili niyang nade. Ang ganda ng post plant dito. Kung tutuusin, walang opportunity si Sined mag-repeat ng angle. All this time, merong cascade parate. If not, syempre may magpupush in now, which is yung jet din ng EDG. And to say the least, the initial shot, the one tap to the head, papunta kay Angel dito, ang nagbukas talaga ng buong site natin. And EDG, again, successfully taking one round away mula nga dito sa team ng Navi, 6-3. Navi. Dati, alam mo best, it's been my dream to cast a Navi. Navi match? Yeah. Siyempre, matunog yung pangalan nila talaga eh. Oo. As a team. Shoutout siya pala kay Dendy. Oo, siya talagang nagpasikat. Kumbaga, nagsimula. Kumbaga, siya yung... siya yung Kobe ng Lakers. Oo. Ayun. Ngayon, shoutout na kay Sined. Oo, si Sined na. Valorant. Tsaka sila Navi Simple. Totoo. Oo, sila Zeus. Sila Simple. Simple. Naglalaro nga siya eh. Pero syempre, nasa kabilang bang-bangong gusto niya. Immortal nga siya. Immortal siya? Si Simple. Talaga? Legit yun, di ko nagbibiro. I mean, I'm not surprised. Right? You also have other players na professional. Si Stewie 2K. Oo. Di ba may team din siya? Oo. May team na siya ngayon. Hindi lang din talaga sila nakapasok.
Oh well, ang higpit din kasi pagdating doon sa America and EMEA region, no, madami rin naglalaban. Pero dito muna tayo magpo-focus dahil si Xiao, mapapatras muna sila. Sined on the other hand, good for another pick off towards A pa. Grabe si Sined, no? Yung mga off-kills niya talaga sobrang nagkoconnect talaga. Pero Zaiban will catch one through that smoke. Makakisapata si Angel ngayon. Pero nobody is really stuck on that area. Wala siyang magagawa. 5 pa kalaban niya. And Navi, bawing-bawi na sila. Kaya nga, nagsimula tayo dito, one-sided yung laban na meron tayo. Na parang si EDG, they have complete control. Pero ngayon, nakakapag-adjust na rin finally yung Navi, especially here on defense, na especially may operator din sila. Yeah. Ang laking value na kukuha nila kay Sined, sa totoo lang. Sobra. I mean, Sined, one of the GOATs talaga when it comes to playing Jet. And syempre, with an operator na talagang kinakatakutan niya ng lahat ng region. Ilang beses siya nag-perform. Pero Besa, naaalala ko nung napanood natin yung interview na magkasama si Angel at saka si Ardis. Men, parang dalawang titong nag-uusap lang talaga. Kasi ang laking tao nila eh. Tapos nakaupo lang din talaga sila sa parang couch. Oo. And chilling lang sila, kumbaga. 4-6 time out to mula sa side ng EDG. At kung makikita mo si Boom Brothers, chill lang din siya. Hindi siya masyadong galit na nakakalamang tong EDG ngayon. Kasi so far, EDG, sila rin nagpe-pressure. Kasi hindi na rin makasagot yung EDG sa pinoprovide na defense nga dito. Especially from CNED, already stopping them to their toes. Ngayon, ang solusyon ata nila, si Kangkang mag-o-off din daw. Babawi naman siya. Well, yun nga, talaga maglalaban na rin talaga yung dalawang jet ng mundo, di ba? Which is si Kangkang and syempre Sined. Well, kailan natin si Sined. Actually, chinek ko lang talaga for me to confirm. Sined, they've won the 2021 VCT Champions. So, kinas din natin to. Oo nga. Ascend. Yun nga. Yun nga, sila. So, syempre, hanggang ngayon, kitang-kita mo na talaga nag-perform pa rin sila playing in the grandest stage of them all, which is yung ito. Most celebrated player dun sa Ascent Oh. nung time nila anyway. So, expect mo talaga someone will pick up this player because he is a superstar player. Yeah, you can spell Ascend without Sined. Tama naman. Yun ang tama talaga. Oo. Pero yung operator nga ni Kangkang dito, gusto nila i-play out aggressively. Pero walang gusto ring sumilip mula sa side ng Navi. Kasi yung letter A na lang Ascend ba? Yun na yan eh. Yun nga. Kasi yung spelling, di ba? Asined. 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 Sa kanya talaga pinangalan yun, Bes eh. Team niya yun eh. Laki na sharing siya, laki ng kubra. Mas malaki kubra ni Kangkang. Sabi mo, wala nang drop-drop sa kakampi. Hayaan mo na sila. Basta ako mag-o-op. Wala akong paki sa inyo! And nga, Xiao nakaisa na, which is Smugglers pa nga nawala. Pero, Besa, balita ako, paldo ka daw ngayon. Wow! Ako pa. Ba't hindi ba? Ikaw? Hindi. Ang dami tayong bills sa babayaran. Hindi na nga. Nagkakatalunan na nga. Nakita yung dalawang jet. Nagkaambahan! Nagkaambahan lang sila and Kangkang and Sined. Nagkatapatan pero sino ba talaga ang magkakanormalan sa kanilang dalawa? Sined, pinatay si Chichu Dog. Pero 3 pa ang natitira sa EDG ngayon. 10 seconds in. Ang akala nyo, B? Pare. 6 seconds to plant the spike. Walang katao-tao on site. Nobody dies off here. 5v2 situation na ngayon. Itong operator, hindi yata nila nahanap yung value for this time around. Xiao, nasa may back end of the site already. Again, 2v5 to, pero iisa-isahin ata ni Kangkang. Diyos ko, napakahirap. Ito oh my God, Kangkang! Yung zoning nila, binarbecue niya! At meron pang isa, mas magaling ako mag-jet sa'yo. Ay, nilabas yung knife! ang blade storm niya, pero yun nga lang, meanwhile, yung isa nasa likod na. At wala siyang no choice yung nyari. Kailangan talaga nito tumapat ngayon. Pero let's see! Oh my God! Akala ko, dalawa na naman yung mapapatay na dun. Kung nakuha niya yung pangalawang shot na dalawa yung namatay. Ay, nako! Isipin mo ha, first time ata yun in Valorant history. 2 shots, 4 kills. Kung nakuha niya yun. Ano? Parang first time in Valorant history ata yun. Pero yan nga, hindi pa rin talaga sapat. Dalawang barbecue sa loob ng isang round. Muntik na. In a span of 45 seconds sa mga kaibigan, ganun na nangyari. Buti nakuha ni Xiao. Buti na lang talaga. Kung hindi, wala. Time out yun. Lalaruin ka talaga ng malala ni, ni Kangkang. Grabe to maglaro. Kung merong link to X, si Kangkang.
Kangkang 2X. Tama naman. Kangkang. Diba? Ay, nako. Tatlo ang nasuppress. Alam nila at least for the time being kung ilan nga ba yung tao towards aim. Mulik pa eh. Tinag ko lang kasi kung kaboses ko. Hirap pala maging robot. Hop! Ito na si Cupid. Hop! I guess. Nakapatay ng isa. Siya ang natamaan, nobody. Pero sino ba ang katambal niya? Xiao! Hop! Napatay ata si Bayaw. Pero tingnan natin kung makakayanan pa ba nila 4v4 right now. Grabe. 4v4 nga. Parehas na parehas yung pagkakasetup din dito. No? Isang op, tatlong not Vandal, but obviously may Phantom sa kabila. Vandal naman din dito, majority from Navi. Pero mukhang magkakatapat ata si Angel ang unang mamamatay. Sakit noon, man. Wala na si Kubido. Pero buti na lang nakapana siya ng isa. Pero yun nga lang, meanwhile, Zaipan. Kangkang sobrang ganda ng mga pwestuhan niya. Hindi naman silang magiging number 1 sa China o hindi sila ganong kasolid nga. Pero Kangkang, lumipad! What? Mid-air! Kangkang catching one! Pero si Getsu buhay na buhay pa. Pero nakatingin tayo kay Kangkang, ladies and gentlemen. What? Kalahati lang. Bawas pa rin, man! Every shot freaking counts. And Kangkang, alam niya kung gaano siya kagaling right now. Alam niya kung gaano siya ka-on fire ngayon. Grabe si Kangkang. Grabe mag-operator to. Kahit lumipad ka, wala siyang pake. Yun nga eh. Patay ka pa din. Diyos ka pala lang si Kangkang. Bam! Ganun talaga. Parang nahiya si Sined, Bes. Yun nga eh. Napasit down si Sined dun. Oo, tapos Forsaken Operator pa yung gamit mo. Talagang pagkatapos may lalabas sa Pati yung mga tao. Wala sila last naman noon, man. Time out. Time out sila eh. Hindi. Half-time kasi. Half-time pala, sorry. Tayo pala yung ta-time out. Ipapasa muna namin to kay na Revy para pag-usapan si Kangkang. Revy, kamusta dyan? Goods kami dito, pero Sined is not, because I think yung confidence niya is being shattered with how Kangkang is he's just exploding right now with confidence. Ilang quadra yun? 4 already? Yeah, honestly, ito na yung pinaka-inaantay natin before the series even started, kung anong mangyayari dito between the Jet players, Sined at si Kangkang. And I have to say, si Kangkang, at least for this particular map, he won. Like, I don't even need to finish yung anong mangyari sa mapang ito. He won! He Look won! at that! I mean, kita naman the stats don't lie. At the moment, at least at the half-point mark, ayan yung differences between both of the Jets. Sined, we've seen him do yung mga ibang 4Ks din, especially when he has to retake with the operator moving from B to A. But after that, it just became the Kangkang show, and he didn't actually stop. He almost even getting that ace to clutch around. That's right. Grabe yung kolat, yung isa pa, yung on the operator. Like, his game sense, his like micro decisions, as in Kangkang is just so impressive. Lalong-lalo na dalawang beses niya pinatay si Sined on an operator battle, at least for that 2 consecutive rounds. Honestly speaking, very impressive. It's just so exciting to see this player, man. That's right. And I think, the members as well of Navi are a bit shaky. We even saw Sined whiffing in that 1v1 with Kangkang. Sined was whiffing. And Kangkang, again, here is just so solid with his aim. Yeah, I mean, he's able to really close out yung mga rounds neto, but my bigger concern is at least with the defense of Navi, that they're letting them get into positions in the first place. It's almost free, maybe one person that they have to fight, but they just swing together, they win the first part of A main, they plant the spike, and after that, it's just smooth sailing. That's right. And I think it's also good to note that EDG is kind of doing what ASE has not been, and that's slowing down in the middle of these rounds. And they're one of the only Chinese teams to do that. And I think that's really what's catching Navi off guard. And that's why they kind of expand first, then they come back, when they want to take that side. But we'll have to see what happens in the second half. So the mods, back to you. Muli nga tayo nagbabalik dito sa second half at kung nagsimula tayo kanina na yung EDG, medyo one-sided. Bigla naman ngayon na bumabawi yung Navi, bumawi din si Kangkang. Naging Kangkang show nga naman talaga. Yeah, sobrang nag-perform si Idol ZMJJKK. Sobrang solid. Well, Bessie, ever since 2021, kinakas na natin ito si Kangkang eh. Totoo. Masters pa yun. Oh, Masters pa yun, di ba? So nakikita na natin yung potential. Pero grabe naman yung
in-improve na ito. Oo, Diyos ko. Hindi ko alam kung lakas, men. Pero yun nga, sobrang lakas ka ng mga players sa pinapakita na Chicho Dog. At least, yung delay na ginagawa nila dito sa Navi is napakatindi na, which is dinudurog ng EDG ang Navi sa mapang pinili nila. And so far, yun nga yung giging scenario natin. Pero hindi pa naman ganun kalaki yung gap eh. Kung tutuusin, if Navi wins this pistol, mabilis nilang mababawi yan. Si Chichu, naririnig niya lahat ng rotations dito. So aware na aware siya kung at least ilan yung mga tumawid. Not only that, na magiging B-hit. Yeah, ganda na talaga na position niya kasi nga nasa mid siya. So meron talaga siyang idea, pero punta ito 5v3. Nobody, mawawala din talaga. And ang bilis nang nangyari dun sa round na yun, ending the lives of the 3 remaining players nga ng EDG. And ito na yung equalizer nila. At baka maging 7-7 pa nga tong game na to. Tinan mo si Sined, gigil na. Phantom and a half armor. Let's see if ever talaga mag-work itong mga to. And to the fact naman na half armor naman talaga eh. I mean, lagi naman talaga yan nangyayari. And good choice of weapon nga kasi napakadaming smoke. Might as well use that Phantom instead. Especially after nung kills mula sa Art kanina na 2 pick-offs, ang dali na lang pasukin. Or mamimili ka na lang talaga ng site and just hope na ma-clear mo in every angle itong mga players ng EDG. And ganoon naman yung nangyari para sa side ng Navi anyway. At Sined, aware na aware siya na there might be someone who wants to go for a pre-fire o kaya naman a good isolating angle. Kaya pre-fire din mula sa kanya. Masakit para kay Nobody. But you. Pakasakit nga, pero si Kangkang, ito, pag to nakapatay ng Marshall, matik dapat ulo dapat to kasi kung katawan buhay pa siya. Pero yeah, let's see. Hindi na nga nagsuscope yan eh. Oo, di ba? Di naman niya kailangan, di ba? Kasi accurate naman yan kahit hindi nakascope. Totoo, pero kung makita mo si Kangkang naka-Marshall din, parang hindi mo rin masasabi. Ano ba mas malakas? Operator, Marshall, pero... Contact play. Contact dito nga sa mid. Pero tingnan natin kung talaga makikita ba sila. Pero si Nobody kitang-kita na. Si Angel mag-isa lang. Diversion lang siya. Oh no, Chichu! Typats ka! Ayun na nga, nagpakita na sila at lahat ng tao sa mid wala na. Meron tao sa may backside pero alam ba nila? Ang ganda ng take ng Navi dito. Really, walang awareness mula doon sa Art dahil nga naman, nagpaparamdam sila through A main. 5v2 situation and Nobody goes down. Si Kangkang na lang ang naiiwan. Again with the Marshall. Wala siya mahanap eh. Wala talaga siya mahanap kahit sa Kangkang. Right now, 1v5. Paano nyo gagawin to? Paano nyo sisilipin nyo? Paano to? Paano nyo to pupusuan nga? At yun na nga yung timing. Panis sa isip niya. Flawless ang round mula dito sa side ng Navi. At kaya na sabi ko, pistol round lang. Tapos itong next round, bawi na agad. 7-7 na. Sobrang dikit nga nung laban ngayon. Chichu nagulat siguro na pasigaw na lang siya, no? Ha? Ganun na lang. Hindi niya in-expect may wall eh. Oo, ngayon yung sinasabi niya. Pero etong si tropang Angel, talagang, kung nakita mo si Angel, di mo isiping Valorant player eh, no? Oh. Wild Rift siguro. Yung pala eh, no? Pro player pa rin pala. Pro player pa rin talaga. Pero at least there's Nobody just trying to secure the Seekers nga. Pre-fire, meron ba nabawasan pero mukhang wala ata. Hindi nag-connect yung shock dart, ha? Sinuwerte siya doon. Lambawas towards the armor. Zaipan, nakakaramdam. Merong tao on the backside. 22 seconds pa bago mag-up yung knife kung sakasakali man. Masyado pang mahaba yung oras. Binabaril lang niya yung mga swarm mo kung may trap. Makakita pa siya ng isang swarm pero mukhang wala ata. Nobody is weighing out. Uy! Nag-whiff si Idol Nobody but you and Xiao will capitalize that kill. Kahit bulldog lang yung gamit niya, he will actually try to pick up. Pero mukhang hindi na ata. May knife na to. Kaya insta-rotate mula sa players ng Navi. Kangkang very deep towards attacker side spawn though. May turret pero nakatapat yan sa mid eh. So kahit paano, iikutan niya lang. Baka mahuli niya. Ba't may nano-swarm naman? Pero let's see, may alarm bot. Nano-swarm. Alarm bot pala.
So Getsu will catch that head. At least, di ba, tinatry pa rin talaga nila na silipan kung saan talaga sila pupunta nga. Pero Sined, doon lang sa may likod nga ng Snakebite. Pero pa rin tao sa may hall. Howden will catch one. Smoggy with a push right now. Makakapatay ng isa, but it's all up to Shout. So Getsu, 2v1. Smoggy, the only man remaining. Kakayanin ba? Maganda ang posisyon niya. Pero alam pa nila kung nandun! Hindi nila alam! At right at the perfect moment, with a swing, getting 2K. Ang ganda ng timing niya doon. After siyang i-pre-fire, yun nga hindi alam ng tao. Hindi nila alam na nandun siya. And supposedly, sa isip pa nila, kung nandun man siya, mamamatay na siya doon sa pre-fire na ginawa nila dito. Pero hindi ganun yung naging sitwasyon eh. And instead, na-angle isolate pa nga sila, na-timingan pa nga sila, and once you connect the headshots anyway, walang magiging sagot yung iba. At yung maganda doon, Bessie, doon talaga sa perfect moment na nakita natin na yun, nagre-reload nga, pa-reload pa lang isa. talaga yun. At naririnig niya yun. Yun nga. Angel. Nagpaparinig lang din. Pre-fire lang din. Ito rin mahirap pag puro Vandal nga ang gamit ng Navi ngayon. Kada pre-fire nyo, alam ng EDG kung nasan kayo. May off na rin sila. Oh. Si Sined muli ang nagbabalik pagdating sa operator na yan. Malaking investment na naman to for the side of Navi. But to say the least, so far, EDG doing really great, and especially against a team like Navi na pinili rin nila tong mapa na to. Yeah, sarap tignan, no? 25-75 yung Vandal, 30-90 ang Phantom. Kasi hindi na hinati na sa dalawa. Iba na yung patch natin eh. Pero syempre ngayon, i-enjoy muna na to the fact na yung Pearl sobrang ganda sa next patch. Actually, nanibago nga ako. Nagulat ako na. Nakalimutan ko nga talaga na ganoon na pala sila. And for the side of EDG, paano pipigilan ng EDG ang pag-push nga ng Navi? In terms naman sa pag-push, Navi going here and B, yung knife ready na rin dito kay Zaipan. And to lead the way, that is Sined, binigay sa kanya yung Vandal. Sige, introhin mo, entryhan mo, kami ang tatapos. Medyo masakit yung Snakebite na yan. Pero with this nade, at least masesecure nila isang spot. Zaipan goes for the kill. 10 seconds remaining para makapag-plant ang spike. Happily do so. Chichu, on the other hand, goes lang ang puhunan pero makakahanap pa rin ng isa. Good shot na ginawa dito ni Chichu, dog. 3v4, dilabas ngayon ni turret. Si Getsu, waiting for that peak na pwedeng gawin ngayon ng EDG. The players of EDG, talagang medyo kinakabahan nga sila, pero lahat naman sila may baril ngayon. Dahil sa flash already popping out. Second flash ngayon nag-connect dito kay Nobody. Pero alam na meron din tao doon, pero nagkahatian na nga ng mundo. Magpupush ata si Nobody ngayon, nakapatay ng isa. Talagang wala second one right now. Howdong is trying to get that entrance nga. Yung nasa billing ka puhunan, Bes. Yung Astra nasa likuran lang. Kahit anong mangyari dito, mamamatay pa rin yung nagde-defuse ng spike. And again, the rotations coming in from Xiao. Ang tagal niyang ginawa yun. Tiniis niyang maglakad towards mid para lang magawa tong rotation na to, and that secured the entirety of that post plant. Sobrang worth it nung tagal ng pag-ikot niya. Oo, maganda yung pinapakita na rin talaga dito ng Navi na sobrang init nila sa bilong para magkaroon ng space si Xiao dun sa may likod. At kitang-kita mo, yun na nga, perfect din kasi yung timing ng Hunter's Fury as well So, kung tutuusin, alay na talaga yun si Angel. At that point, na parang ipapop ko talaga tong ult na to just to delay the diffuse of the spike and para patayin yun. Not only that, but to give space and time for Xiao to make that rotation happen. Sined, available yung Blade Storm. Isang matinding diversion na talaga pinakita nila. But Nobody, pwede siya magpa-flash ulit, pero ang problema yung Recon Bolt nasa harapan na niya. And Sined goes in! Oh my God! Dito napatay si Kangkang. Kahit Stinger lang ang gamit na nakabawi pa. Xiao, catching one. Pop flash will connect. Cypress inside already. Pero yung mga players nga ng EDG, wala na silang choice kundi mag-play for retake na. It is what it is. Yan ang sabi dito ng EDG. Si Chichu, naka-ghost pa rin. Si Smoggy, naka-classic lang. So, to say the least, lugi. Talaga akong lugi. Pagdating sa barrel na meron nga tayo dito. And EDG, surprisingly, buhay pa nga si Kangkang. Nakatakas pa siya doon. Kaya nga
Actually, hindi nga siya natamaan dito si Inet, di ba? Pero syempre, dapat meron tong follow-up na ginawa nga ng Navi, pero mukhang lalaban ata sila yung iba. Pero after that recon, sige pare, mamba out na tayo. Alam ng mga players nga ng Navi kung nasa yung iba, which is dito lang talaga sa may mid. But Kangkang, gonna push in and try to get all these parang pick-offs, and then kahit isa-isa lang, let's see if ever makakapitis ba siya, hindi. Pero nga na Chicho, gonna push in already. Wala na siya, kailangan na sumilip dito kasi nga mamamatay na siya. Pero sino pa talaga pwede, may bawi dito, pero it's fine kasi nga naka-stinger naman siya. Navi, sila na nakakalamang nga ngayon. 1 round lang naman yung advantage na meron sila dito. But again, kung hindi mapipigilan yung momentum na nakukuha nila, kasi sa totoo lang, kung tutuusin, first half natin, kanina pa 7 yung EDG, bes. Oo. Nag-second half na't lahat-lahat, nandito pa rin sila sa 8. Yun nga eh. Out of 5 rounds, 4, isa pa lang ang nakakapanalo nga ng EDG. So 6 rounds in total, 5 doon, talo. Oo, tama. Quick maths. Oo. Ang ganda lang kasi yung math ko. Pag lumagpas ng 10, mahirap na. Oo. Hindi dapat may extra TF na. Oo, may extra TF na. Hanggang 5 lang kailangan, kaya kong bilangin. Oo. Buti nga 5 ka, ako nga 4 eh. At least may +1. Oo, tama. Ano ulit yung sagot na? Pero, how dong, ha? How dong? Sined to get a kill here. Pero ito na ang entry na hinahanap nila. Navi, inaabuso na kumbaga yung time na to. Lalo na may natdetect sa likuran. Pero mamamatay din sila. Again, ready up yung lockdown na yan. Smoggy, baka maipit pa. Sobrang ganda ng diversion nga na pinapakita nila. And Angel will catch one already. 4v2. Chicho and Kangkang na lang natitira. Kangkang, hawak na naman niya yung operator niya. Pero hindi nakita yung value kasi nga sa A sila pumunta. Na knife ba siya? Hindi. So wala silang idea na meron pang tao dito sa may flower. Pero for sure, dito sa round na to, Navi, double digit na tayo. At yan yung talagang nasa mindset nga ni Kangkang. Ina-expect niya na baka nga mag-B sila pero hindi. Pare. Safe talaga to, malala. Kasi wala silang pera talaga eh for the next round na meron tayo dito. And Chichu lang, ang highest na meron tayong cash. Chichu lang malakas, man. Si Chichu lang, 1K para sa kanya. But again, Navi, we'll go for a double-digit scoreline here. At syempre, habang lumalaki yung gap na meron, habang nababawi ng Navi yung mga rounds na meron din tayo dito, problema to for EDG. Halos comeback ang ginawa nga ng ano eh. Time out when? Wala pa eh, no? Masyado. Oo. Halos time out. Halos comeback talaga ang ginawa rin ng Navi dito. Kasi nung unang mga rounds, medyo doon sila nagkakaproblema. Pero mukhang ito na ata ang time out talaga na ipapakita nila for the side of EDG nga. Well, nung una, sila ang sila ang yumayaman, sila ang dumadaming puntos. Pero pagdating naman dito sa Navi, medyo slow start sila. First game jitters, yes, malay nyo. Pero nung nakita na yung footing nila, ito na yung pangbawi nila, dire-diretso na yung pagkapanalo nila. And with this time out, tingnan natin kung mako-convert ba to as a win eh. Ay, alam ko yung helmet na yan, bes. Ano? Ano yan? Ang isang buong helmet na yan, tapos... Pwede mong i-edit? Talaga? Mahal? Sakto lang. Gano'ng kasakto? Actually, hindi ko alam yung... Bigay ka ng price range. Actually, hindi ko alam yung ano. Price range Hindi ko alam yung presyo, pero nakasuot na ako ng isang beses. Talaga? Merong app yan eh sa mobile. Tapos pwede mo talaga ng edit. Oh, legit to. Ayos Bili ka? Hindi. Tanong lang. Siyempre, ano na, frequently asked questions. Tinanong ko na. Ang tawag doon... Tama naman. Bakit? Mga questions. For real. Questions. 10-8. Kumbaga, ang scoreline natin dito. Men, kahit si Shaw nga, di mo napapansin masyado, pero siya pala yung top fragger, di ba? 22 kills, 9 deaths. Wow! Lakas! Nahilo ko eh. Pero tignan natin kung ano bang masasabi ni Yorme dyan. Lumilin to? Sinasabi. Well, may Aldrone nga pagdating sa Bilong. At tignan mo yung reaction ng Navi. Ayaw namin sa op. Oo nga. Nagtatakbo eh. Bahala ka dyan mag-op mag-isa mo. Pero Howdong tsaka si Nova, di tamang bait switch lang ginagawa nila. Howdong mag-swing ba? Pero si Howdong, kalmado lang siya pero mukhang ina-expect ata na to. Pero Waterworld muna at alam ata ng Navi to na mayroong tao dun sa may gilid nila. Art control ang na-Sined. Pasok na nga ng Art. Verticality po na nila dito. Pero wala. No one to see. On to site. Nasa back end though. Yung operator na yan. Dikit kung dikit. That's gonna be Kangkang going down though.
Pero problema ka nila si Optimum Pride. Down siya. Pero tamang voing lang sila. Dalawa pa naman ng tao down dito lang sa may orb. Trying to contest that area. And Chicho and Smoggy na lang natitira. 2v3 right now. On to this game, winnable pa sa EDG to for sure. Pero itong timeout nila, medyo awit nga kasi lumalamang pa rin ng Navi. Pero hindi pa rin napaplant yung spike. So pwede pa. Malay mo, makayaanan pa. Smoggy, dun lang sa may secret. Hindi siya nakakatama kahit isa. But so he gets gonna plant the spike already. In terms of ultimate, so he gets isa na lang kailangan niya. May lockdown na sila. Pero yun nga ang problema. Walang perang Edward Gaming ngayon. Pero si Smoggy makakakuha ata ng Vandal. Tignan natin 1v3. Mahirap to. Nilapas yung turret. Alam nila kung saan manggagaling, naglabanan yung turret na dalawa. Pero kinumit nga nila yung magiging ult sana na meron dito. Again, this is an eco for EDG. Ginamit nila yun as band-aid solution. Not quite sure kung tamang decision ba yan. And obviously, nakaset up na yung gravity well, nakaset up na yung utility na meron sila dito. Once you tap the spike, double swing ang makikita mo, pero sasagutin nata ni Smoggy. There's no time though. Save ka lang ng operation. Ay! Walang ligtas! Walang ligtas sa operation mo. Sad. Operation takbo off sana ang gagawin mo, pero bigla ka na patay, nahuli ka ng parak. Oh my God, Operation Patibong pala yun. Oh, nahuli ng parak. Nothing. Ibang caster na narinig na nagsabi ng gano'n. Nahuli ng parak. Kinabahan yung TBS, boy. You know kasi best, siyempre sa mga action films, di ba? Yun yung mga pulis, yung mga parak. Tapos yung spike epectus yan eh. Tapos natago nila sa hideout nila. Oo. Ayan. Ay nako, eto. Tingnan natin kung may matitiktikan. Yung Aldron. Yung lumilipad na CCTV. Wala eh. Wala eh. Yung DJI. Social. DJI. DJI tayo. Lupit. May pera kasi sila eh. Oo, tama. Eh, pag yung sa kabila, wala. Wala sila pera, men. Reckoning has been used. Seekers out there para sa kanila. Alam nila yung verticality na kaya i-provide. Pero mas mabilis ata si Kangkang dito. Pagdating sa pag-out, si Ned to get the kill though. Smoggy on the other hand, susubok sana makapag-trade. 2v4 yung epektos na drop na. Kailangan na lang kunin yan para syempre matanim na nila. Huli ka talaga. Chicho! Ayan na yung mga parak! Kaharap na! Nakapatay na ng isa! Chop-chop sana pero walang mangyayari doon! Pero si Shao bumabawi na! 2v1! Yung Anghel kalaban si Smaglas! Pero 5 na lang ang natitira kay Smaggy ngayon! Kailangan niya ma-headshot to. One tap! Yan lang ang kailangan mo! Pero po! Man! Second time around! Si Smaglas talaga ang nagwawagi! Grabe talaga! Ang sunugan na nangyayari ngayon! What a play. Alam mo, wala. May kasamang dasal yun, Bes. Oo. Si Smoggy. Anong dasal, Bes? Sige! Basta sinamahan niya yun. Oo. Wala eh. Na-drop din kasi yung spike. So wala talagang choice si Angel. Kundi pulutin yun kung hindi mag-swing. It's either that, actually, go for the kill na siya eh. Hindi siya go for the spike eh. Ano bang day ngayon? Tuesday. So ibig sabihin malakas si Chichu. Okay. Tuesday. Oh, si Angel, Sunday pa yan. Sa Sunday pa yung buff Sunday pa yan, men. Kaya, wala. Ganyan-ganyan lang muna, kumbaga. Yeah. Eh, si Angel. Tingnan natin kung yung DJI niya. May matitiktikan ba? Oo, yan o. Mukhang wala ata. Magaling magtago, yung mga parak. Magaling magtago. Man, si Kangkang, naka-operator yan. Ay, no po, pag nahuli ka nito, wala talaga, man. May kalalagyan ka. Pero si Ned, dala-dala na niya ang M4 niya. Hawak-hawak niya. Oh, pero Viper, speed ka muna. Chichu, hindi wala silang idea kung saan sila pupunta. Si Ned, wala siyang pake, papasok ata siya. Ayun na nga, sa loob ng smoke. Sheesh! Man, kinakabahan din siya kung baka malapit eh. Pero, ayun, mapapaalis na lang din talaga si Sined after makaramdam ng mga shots coming in. Attacker side lockdown mula sa Navi. This would create space to say the least, pero mahuhuli si Xiao from mid. Grabe si Smaglas, nakaisa na pero nga Sined kaya wala siyang buhay, makakapitas pa siyang isa. Nobody, dun lang sa may tower. Simon gonna plant the spike already. Howdong denying that match point na pwedeng gawin dito kay Navi. But Angel, talaga single-handedly planted the spike without any help at all sa mga kakampi niya. 2v2, Kangkang, Sined, Smaggy, Suigetsu. Labanan ng Jet and Killjoy talaga to.
Magkamukha parehas. Tignan natin kung sino lalamang. Face off malala. Si Sined at least. Alam niya. Pero sa angulo, yun ang huling-huli sa akto ni Kangkang. Pag sumilip tong nasa pilong, patay talaga. Ayun! Suigetsu pa nga makakakuha. Maglas. Suigetsu. Walang oras, bes. Walang oras siya. Tignan natin kung sino makakapatay Ay, walang dito. nagde-defuse. Alam niya. Wala siyang pake. Hop, sumilip. Okay. Nilapas yung Wala turret. na. Ito si Finish Joel. na. Kukunin yung operator pero kalmado lang siya! One tap to the head! Calculated. Sabi nga ng mga English casters, ice cold. Ice cold! Ganun yan, man. Cold. Grabe yung bullet train. Hinatid ang Red Bull clutch natin dito. Meron yan sa Saan? Japan. Oo nga, tama. Nasa Tokyo tayo. Pag dumaan yun, no? Pero grabe naman yun. Pati si Angel, parang, that's my team right there. That's my teammate right there na lang ang nasabi nila. But that secures the match point para sa side ng Navi ngayon. At napakadami pa nilang utilities. Walang pera ang EDG. Ay, nako. Paano sila magkakapera ngayon? Kailangan nilang pumatay ng mga enemies. Pangit pakinggan. Sorry. Kailangan nila mapapunta ng enemies para syempre easy 200 manal sa mga rounds. Pero itong mga players nga ng Navi, at least isa na lang ang kailangan nila. Si Angel, hawak-hawak na ang para niya. Pwede nang gamitin to. Parang malakubi do ang galawan. Tignan natin kung sino pang matatamaan niya. Si Xiao, pwedeng hatiin ang mundo para nga makapasok sila. Meanwhile, si Sined with a Phantom, pwede siyang mag-Blade Storm para lang syempre sobrang bombastic ang pagpasok niya. Ayun na nga, si Angel nakapana ng isa. Si Kangkang pa yung nawala. Isa sa mga heavy fragger ng team ng EDG talaga. Nakaramdam sila na there's gonna be art na mga tao at Hunter's Fury ang magiging sagot dito ng Navi to give space. So Getsu secures 1 kill already. Low in HP na si Smoggy dito pero masisecure niya pa rin yung patay. 3v2, no, may tao sa harapan mo. Nobody with a bomb flash. It will connect. Walang ka-idea si Angel sa nakita na kasi puti lang talaga. Nakita nga niya. 2v2, nobody. At least nakakuha siya ng Vandal ngayon. Sined. Find the spike already. Smoggy, isang ubo na lang. Magkikita pa sila at alam ni Smoggy kung nasan yung isa. Backside it is! Sakto pa yung timing na hindi nakatingin. At ito na nga yung lockdown na magmumula sa EDG. Lalabanan to ni Xiao. Ang daling basagin. Napakadaling basagin nga and now Xiao. Tingnan natin kung makakisa pa ba sila. Nakita yung isa pero kala Smoggy, isang ubo ka na nga lang. Pero Smoggy pa rin! Si Smoggy, man! 5 HP! Para siyang may agimat. Kanina pa yan eh. Oo. Malakas ang kapit. Sa bilong, siya rin yung naka-clutch. Sa mid kanina. Sa mid. Si Suigetsu rin yung mag-isa. Siya rin yung na-clutch. Ngayon, siya na naman yung naka-clutch. 5 HP, worth it. Yung naging lockdown nila, diversion lang pala. Oo. Score ngayon is 12-10. At the end of the day, match point pa rin ang Navi dito. Pero masaya pa rin sila. At least sa first out yung lockdown. Oo, totoo. Yeah. Mawala yung lockdown nga na meron dito yung EDG. And other than that, may pera pa rin naman sila to buy off. Although, Guardian nga ang makikita natin. At pati na rin mga half armor. To say the least, meron pa rin. Suppressor. Angel. Oh. Grabe naman. Cameraman. Grabe. Pwede ka ng pang Viva. Grabe naman si Drek. Hindi rin. Operator setup kay Sined sa attack. Ay, nako po. Howdong. Ay, Lason. Very typical play towards Art. Hindi lang talaga sila nakasagot agad. Bait and switch lang yun. Oh, man. And Howdong, just solid. I mean, actually, ang basic nun eh. Yun nga. Bait and switch lang yun. Sobrang basic nun nangyari na yun. Saka flash lang yung inano nila eh. Nilagay nila eh. Buti sana kunyari, shock dart to clear out. Shock dart or drone. Nade. Ay, drone. Nade tuloy. Recon, drone, yes. Gusto kasi nilang gamitin towards sight. And anyway, naka-play for sila eh. Talagang labanan kung labanan. Ang kaso nga lang, kahit match point na yung Navi dito, kung mababawi yung momentum sa EDG side, magkakapera na naman sila, magkaka-off na naman si Kangkang. Problema eh. Ito, pag nanalo dito ang EDG, next round walang pera ang Navi. Pero makakapag-drop si Angel, okay lang yan. Siyempre si Getsu, pare out ka na, bawi ka na lang mamaya. Si Xiao, makakabili siya ng isang Vandal or Phantom, half armor, yes. Pero si Saipan, siya talaga ang zero ngayon.
Pero Angel, getting that operator, at least ibibigay na kay Sined at alam nila na yung mid is a no-no. Save it is for the side of Navi. Alam nila na so far, malulugi nga sila kapag pinilit pa nila to. And anyway, it is what it is. 12-11 at mapapa-timeout sila. Mukhang may plano to, Bes. Oo nga, timeout na nga sila. Tingnan nga nasabi natin, half armor lang yung sa iba. And dun sa ibang mga players nga na pwedeng gawin ngayon ng EDG, at least after nung timeout nila, talagang converted. Oo, na-convert nila as a win. Nabawi na lahat ng nawala sa kanila. Tsaka napako rin kasi sila kanina sa 8 eh. Ngayon lang talaga gumalaw yung scoreline natin dito. At kung tutuusin, napakadelikadong way pa. Mga clutch points pa, mga smoggy na 5 HP pa. Not really one-sided na kaya nilang mamain yung Navi. Kulit ng meme guy na yun eh. Yun yung kasi, di ba, Sined at tapos si Ardis yun nandito dati. Alam. Meron kayong Pinoy dito ngayon sa Tokyo? Meron. Sila Mai, andyan. Taga... talaga? Nanonood sila? Ay hindi, taga Japan sila. Oo nga, Tapos, pero pumupunta sila dyan. Gusto, ewan ko, hindi ko nakakausap eh. Ewan ko, pero feeling ko naman manonood sila. Oo Yun yung mga matitinding Valorant fans talaga eh. And nung umuwi nga sila sa Pilipinas, nagtanong sila, Baby, baka meron kayong event need ng damots dyan, pupunta kami. Wala. Sorry, Kung gumawa sana kayo ng event, edi meron. Meron, di ba? Sila pa may kasalanan, di ba? Siya. Oo. Ganun lang yun. Kakang operator, gaya ng sabi natin, Bes. At mukhang ito na ang final round muna so far dahil lahat ng utility magagamit dito sa round na to. Si Angel hindi kinuha yung yung operation. Wala. Ayaw na. Di na, men. Papasok na lang sila. Pasok na lang. Sined with a blade storm and a judge. May plano to, Bessie. I think they wanna go for a surprise take yet again para hindi agad makapag-react dito yung mga players ng ADG. Pero, yun nga, rotations muna, hanapan pick-off. So far, wala naman silang makahanap through A. Kaya C-Works alam sila. Kaya magbibilong muna. Bilong muna, Kangkang, it is right here. Pero alam niya na merong outroom nga dyan. Okay, Mamba out na siya. Pero meanwhile, ito na kayo lumilipad-lipad na. Sined pa isisilip ba? Pero alam niyo, nakita na nga sila. Meron playing closer right now, which is nobody nga. Shot sa mukha, hindi magkoconnect. Siya mga kaibigan, at buhay na buhay pa. With a one tap to the head nga sa isa. Si Getsu, low on HP. Yung nade, nilabas. Saipan, pinapatay na. Ito na ata ang pangbawi ng kapi na ginagawa nga ng Navi. 4v3. Howdong, meron siyang reckoning ngayon, pero siya bumawi with that utility. Anak ko po, si Angel. Mabubuhay or rather makakapitas na din dito pero low on HP! Yung players nga ng Navi! Howdong, makakahanap siya ng mga kills na yan. Again, meron siyang wall pa dito. Smoggy for the rescue or to the rescue. Cove has been set. No other choice for Saipan right now but to actually just go for overtime. Grabe yung overtime nga na ginawa nila. Well, okay na talaga yung initial pick-off na ginawa nga ng Navi dito. Lalo na pinatayin nila si Kangkang, which is siya talaga ang pinaka nakakainis ngayon sa side nga ng Navi. Grabe si Show, 27 kills na pala to. Grabe yung boosting service na ginagawa. Saka si Smoggy, ha? Yeah. I mean, so far, EDG, it's not about Kang anymore. Yeah. Si Smoggy na yung nagiging bida sa action na to. Oo. Grabe si Jollibee. Pero, I mean, if ever select mo naman talaga, nagkaroon na nga sila ng oras eh. Nag-null command na sila dito. Hindi sila makagamit ng skills at all. At lalong-lalo na, inantay nila yung perfect timing for them to use that reckoning. Yung reckoning talaga ang pinaka-game changer. Nung lumabas yung reckoning, wala nang nagawa halos yung mga players ngayon ng Navi. No, overtime it is talaga. Parehas na naman may operator setup yung dalawang teams. Mukhang di na naman makakapag-hotpot o sangyup. Shit na! Bayan! Release. Ay, gutom na si Taylor eh. Gusto na mag-hotpot, man. Sakto, malamig ang panahon. Gabi? Oo, mula na naman. Masarap ang mainit. Nasabaw. Sinigang na hotpot. Nag-hotpot ka pa, di ba? Ilagay ang kangkong.
Isunod ang sinigang mix. Tapos pwede na yan. Pwede na yan. Tapos lagyan mo na ng konting... Sa mga kinasal nga, wala nang meat-meat. Wala, di ba? Minsan nga gamit nila, lucky me talaga eh. Bahala na, Yun na yun. Kangkang, pumupush na kasama yung mga tropa niya. Initial flash, will connect onto these players pero someone is actually playing close dun lang sa may smoke pero andun sila sa safer side. Buti na lang din talaga nag-chichotog muna sila. Xiao waiting patiently. Haodong with a go para syempre kalmado lang siya at makapag-plant na sila. Nobody will catch one. Xiao also with a trade-off right now pero meanwhile, Smoggy alam niya na meron tao lang dito lang sa may leg at yun nga mapapatayin na niya. But Suigetsu magaling ang trade-off nila. Bilis ng trade-off ni Suigetsu doon. May operator in play pa rin sa dalawang teams na meron tayo. Pero si Sined ang magwawagi this time around. 3v2 situation. Nobody very low in HP already. At syempre, retake bound to happen. Xiao securing the trade-off here. Nakadepende kay Haodong. Pero ang laki nung dink damage. Oh, yun nga. He's super low right now. Oh my 1v1 God. on the great one. Alam niya kung nasan si Xiao. Diyos ko po, nagkakatamaan sila. Oh my God, nag-reload pa. 1v1 na nag-great one. Hindi na alam kung nasan ka! Red Bull Clutch it is. EDG, laruan ng space, laruan ng pag-outplay. Especially dun sa positioning coming in from EDG as well. Kahit na napigilan nga dito na tuluyan ng Navi yung initial push kumbaga. Pero pagdating sa pag-hold ng post-plant na yan, outplayed kung outplayed. Match point already. Side naman ngayon EDG? ng Edward Gaming. Well, nagsimula tayo na talagang EDG ang bumabawi ngayon at hindi to ine-expect ng Navi. This is the first time na naglaban sila. Totoo. So, kumbaga, initial test pa lang to sa dalawang teams na to and so far, pinapahirapan nga ng EDG ang Navi sa mapa na pinili nila. Pero Xiao, good for a double even! Naku, ang gandang opening. Hindi man nakapatay yung Sined doon, at least andun si Xiao para bawiin yun. Napakadaming nades, napakadaming surge, napakadaming tubig yun. Si Xiao nakatatlo na at mukhang isang overtime pa ata. Makikita natin ngayon, nagkahatian na nga ng mundo. Walang marating yung mga players ngayon ng EDG. Kangkang, naka-operator. Hoy! Diyos ko po, napicturean pa yung isa. Pero meron pang tatlo. Pero Smoggy, siya ang pwede mag-anchor kasi nga siya yung may vandal ngayon. Pero nasa loob na sila, papasok na ata. Shorty, sinira lahat. Diyos ko po, harap-harapan. 1v1 sa turret, pero ang problema niya, may tropa sa kanan! Ayun na nga! Grabe naman yun! Grabe si Kangmin! Ulo yun ha! Ay, ulo ba? Pero hindi, napatay niya! Grabe mag-op to! Kahit mismong Nano Swarm, hindi niya kailangang i-scope. Oh, yun nga eh. Pinatay ng op, sinorty yung ibang traps. Grabe! Kahit na-flash na siya, tama pa rin! Yun nga. Panoorin ulit natin. Check his PC. Oh, check na yung PC, man. Baka magbakasyon yan. Pero mas grabe si Xiao. Dahil siya talaga yung naging opener dito all throughout, especially for Navi side. And the fact na hindi naman siya yung entry, siya yung tagahawak ng back-end ng A-main. Yeah, actually kanina nga binabaril nga ni Sined. Pero si Xiao, nagulat na lang dito, siya yung nakapatay doon. So lahat ng hindi napatay ni Sined, ang clean-up crew, si Xiao. Parang bawasan mo lang pala, sige ako na bahala. Ganun na yung nangyayari ngayon. 13-13, last game na nga, close game. Paano ba yan? Isang overtime pa ang makikita nga natin dito. Yung Navi, mapapa-timeout muna silang saglit. Kasi sa ganitong scenario kasi, ubusan na ng strats yan eh. Lalo na kung matagal yung overtime, paulit-ulit na lang kayo ng play. Masyado nyo na naiintindihan yung isa't isa. You have to do something different, literally, to surprise the other team. And tignan natin kung mag-work out, kung mako-convert, obviously, ng Navi, itong susunod na round nga na meron tayo after this timeout. Pero dito sa mga sumusunod nga na game natin ngayon, hindi pa natin alam kung kailan bababawi, kung kailan ba makakaisa itong dalawang team ngayon. Operation lang ang dala nitong dalawang players na to. Si Kangkang at si Sined nga. May armor ba sila? Wala. Pero may smoke sila. So, hit or miss na to, miss. Sinong unang magkamali, yun na yun. Literal. Pero hindi natin rin masasabi, no? Kasi may mga certain positioning, kumbaga na low HP na, pero nakukuha pa rin nila yung kills, lalo na dito sa side ng EDG. Talagang pumupuso. Nagkakapusoan nga sila. Ito nga sa kanan na may nakita si Xiao ngayon. But the players of EDG, ladies and gentlemen, at least si Kangkang,
sobrang, ano niya, sobrang confident niya mag-operator kahit talaga attacker sila. Nalamig ka ba? Oo. Hindi na nga nakatapat sa atin, nagreklamo ka pa. Ang lamig dito. Dito ka. Ayun nga, no? Yun ang kasi problema natin kasi parang tayo matangkad din. Nako, may na-flash out! Oy, how? Ang tagal nila doon. Dumidip na eh. Lumalalim na yung control nila. Akala nila magbibi ata. Pero ito, pinapaulan na ng bala ni Angel. Recon muna. And he might detect some people as well. Pero isa lang. Dalawa. Uy! Ay, muntik na yung isa. Flash Pero ang Kang buhay na buhay pa. Zaipan is now down for the count. 5v3, ladies and gentlemen. Sa mga ganda natin, Spike already. Sinag na ka-isa. How to naman. Pero yung alas, Sinag na ka-dalawa ba? Pero ang problema niya, may kalaban din siyang turret game. Pero alam na kung nasa si Sinag game. Pero walang Kang. Ito na laban natin. Operator! Sinag pa rin talaga. Nilabas ang blade storm niya. Nasaan yung huling kalaban niya? Nasa mid ata. Ito na. Alam na niya. Pero magkikita pa sila. Right click. Muntik na! Ha! Oh my God! Pati siya na-disappoint! Okay na eh! Tama na yung chinek niya eh. It just so happens, kumbaga, binilisan niya masyado yung pag-check. Comfortable siya na kapag nagparamdam ako, magsiswing out to, pero hindi nag-swing out kasi. Yun lang. Sabi sa'yo eh, paunahan na lang magkamali. Pati siya. Pati lamesa, mawawasak na eh. Yun nga, nakaka-frustrate naman kasi talaga yun. Lalo na, ito na yung match point mo. Bes, kitang-kita na. Kung nag-stay lang sa doon kahit ilang segundo lang. Na-stress siya, man. Pwede sana eh. Pero hindi, kitang-kita mo yung pagbabani hap niya eh. Kitang-kita, huling-huli sa akto, kumbaga. As in, kung hindi siya nag-swing out agad-agad, right-click yun, sure yun eh. Yun nga eh. Hindi, alam mo yung yung parang feeling ng what if? Yun ang nararamdaman ni Sined ngayon. It's either what if nag-swing ako, nag-correct yung blades, o kaya naman nag-swing ako pero nag-whiff. What if hindi ako nag-bunny hop palayo agad-agad? What if tinignan ko talaga muna kasi may oras pa ako. Pero at least, syempre, benefit pa rin. Hindi naman talaga niya alam kung nasan yung isa eh. Wala kasi siyang x-ray vision kagaya natin. Pero ako kita ko. Kita rin yung Taylor. Kaya ako sa'yo, PM nyo kami. Sabihin namin. Alam mo, walang delay eh. Wala. Una pa kami sa first. Yun nga, si Kangkang. Bes, ang maganda dito, nagka-showdown na yung dalawa. Oo nga eh. Operator. Sige, maglaban kayo. Pero so far, parang Sined pala yung nakakalamang. Yun nga eh. Sa mga 1v1 nila. Kangkang ka pala ha. Sined ako. Yun ang nasa isip nila. Pero, si Kangkang, bes, kailan ba natin siyang nakita nag-pop off? Nung nag-operator na siya, nung defender sila. Tignan natin kung gano'n na naman yung mangyayari. Kasi isa na lang yung puntos literal na kailangan dito ng EDG para ma-secure yung kanilang win. Shorty! Like a melody. In my head. That I can't keep going. Na. May nakugot? Kanya, wait lang. Okay lang yan. May anti-rabies naman daw siya. Naturukan na mga kaibigan para mabuhay pa sa mga susunod na buhay niya. Pero siyaw! Naku nga ba ng replay nito? May kasama pang overtime. Grabe, no? Season 2, episode 5. Ang tagal ng replay ng ng Masters Tokyo. Lahat ng round sinasama nila eh. Nga eh. Oh well. At least kita mo lahat ng nangyari. If ever i-upload mo to sa YouTube, i-record mo lang yung highlights, okay na. Isang buong movie na yun. Omsim, pero Howdong, nagbabantay. Alam niya na meron tao sa baba, nakakapatas pa ng isa, pero Zai pala na Angel bumabawi na. At mukhang magiging 14-14 pa ata to. Sined, nakapatay ng isa. Kangkang, dala niya yung operation niya, pero napakalayo nga nila kasi galing pa siyang A ngayon. Isa-isa silang nag-whiff doon, Bessie. And not other than that, nilabanan talaga nila yung entry ng Navi. Ang problema nga lang, natalo sila sa duel. 4v2 situation na ngayon. And nakita natin yung capabilities ng EDG. Kakayanin ba muli this time around? Isang mamamatay sa B-Link. Operator in play sa kabay ni Kangkang. Kailangan niya makahanap and that he finds 32 HP and Sined takes the opportunity. Another OT. Sobrang ganda. Sobrang perfect ng mga position nila. Yes. I mean, oo. Napatay nga dun sa may bilong pero meron agad tao dun lang sa may link kasi dun naman talaga siya pupunta at biglang nag-swing out ngayon si tropang Sined para hulihin yung nag-e-equip time pa lang, nakakadash ka lang kasi ni Kangkang doon. Pero akala nyo tapos na? Di ba? Isa-isa rin kasi silang lumaban dito.
parang Modeling. Oo parang nagmamadali na rin silang tapusin. Yung magiging match natin na, syempre, may comfortability sila dito na I think we can win the duels. Lalo na meron silang upper hand. Pero ngayon, may opportunity, may chance na namang mabaliktad. Ay, nako! Ay, nako! Meron pang isa. Pupunta ata sila. Pero let's see if ever si Sinad. Sinad ngayon, alam niya na meron pang tao sa may harapan niya. Yung flick hindi nag-connect, pero ang problema may tao sa kanan niya! No scope! Pero meron pang dalawang nandito na ngayon. Nobody, Smokey na lang. Pero sa Smokey, sinampal si Sinad ng katotohanan. Pero ayun huli yung tatlo, Bessie. Si Sinad pa lang yun, ha? Mas malakas daw siya mag-operation kaysa sa inyo. Ang lalim na nila sa B main dito. And I'm not quite sure kung itutuloy nila to. May 1 minute pa naman sila. Pero kung mapapansin mo nga sa minimap natin, si Xiao, ito na naman yung matindi niyang rotation. Ito na. The ultimate rotation of them all. Talo pa yung pag-rotate ng Di pa nila alam may backside, ha? Yun nga mag-swing ata. First contact dito kay ubus na. Tapos na. Meron pang isa. I think nagiging overconfident na rin yung ETG when it comes to the duels itself. Mas careful na rin yung Navi dito. Not only that, pero yung mga pre-fire scenario dahil nga alam na nila kung ano yung mga pagkakasunod-sunod ng utilities. Kumbaga, matinding talking stage to. Inaabot ng 5 months. 5 months and 2 years, diba? Talking stage lang. Si Sined, yung feeling na yun, okay, nakabawi na siya. So yung mga nangyari kanina, kalimutan nyo na yun, men. Kalimutan nyo na yun. Sila na lamang. Ito na yung new normal. Reset kung reset. Walang, syempre pag nag-operator tong mga to, wala talaga silang pang armor. Wala pang updraft. Ay nako, ayan na naman, duel na naman ng operator. Hindi tumama si Sined, bes. Hindi sila nagkatamaan nga, pero si Kangkang hawak na niya yung... Naku po! Sit down, Sined! Napasagot. Kanina nakabawi na. Finally, dito si Kangkang. And anyway, mukhang A-hit ang possibility dito. Kaya pinapaulanan din sila, syempre. And yung Cascade, wow. Muntik na matakpan yung A-main, bes. Ito naman. Kaka with a rare possession. Dito naman sila sa A. Pero mukhang basang-basa na ata sila. Xiao, pag nagpakita. Ay, grabe naman yun! Grabe yung reaction na yun, men! Parang si Taylor lang! Na-seminar ko na yan, Bessie. Ako pa ba? Mukhang 15-14, mapupunta pa ata tayo sa Shamsham, Shamsham talaga! 5v3 situation. Null command has been used here. Siyempre, suppress sa mga players ng EDG. Tignan natin kung kaya ba nila. Bomb flash settling in, pero hindi mananalo si Zaipan. One by one. So Getsu takes 1 kill. Kangkang. Meron siyang blitz! Ay! Akala nyo tapos na, pero meron pang isa. Kaya pa si Honey Glaze, umalis na lang. Ayaw na niya. Umira ba siya? Hindi ko alam Pat-pat na sana. Naging bato pa. Wala na, kalimutan niyo na isang gyup namin. Yung 1-2-1-2, wala na yun kasi 3 na. Ang bilis ng reaction time nito ni Kangkang, To think of it, yung initial pick niya is towards yung left side talaga ng A-main. Yeah, naka-4K siya dun, though. May blades. Nag-up na yung blades. Nag-up na lahat. Kangkang versus Sined Supremacy muna. Matinding showdown to na pinapakita nila. Well, kahit matagal, sobrang ganda talaga ng laban na pinapakita nga nila. Kasi hindi natin alam kung sino talaga mananalo, Navi at EDG. Pero ikaw, feeling ko, Navi, gusto mo dito. Ewan ko. Hindi ko na rin alam. Di ba? Ikaw, Navi, EDG. TS. EDG. TS ang sagot. TS pa rin talaga. Pero, bago... Never naman sila nag-masters. Ayaw nila dito, man. Tingnan natin. Kasi yung masters pang lang. Pang normies lang. Doon tayo sa champions Yun talaga pang... And, tingnan natin Operator showdown talaga malala. Parang i-play mo yung replay. Ganon din yung play nila Mapaunahan na lang talaga magkamali ito, bes. Grabe naman sa talaga. Totoo lang. Nakikita ngayon. Grabe yung cameraman. Grabe si Drake. Wala na silang magawa Parang ano pa ba? Control mid, control... Actually, di pa natin nakikita yung mid control ng ADG.
masyado. Tama. Na tipong lumalalim sila hanggang city side. Ibig sabihin, Hindi pa. ayaw nila ng mid. Ika nga. Pero Kangkang with an operator again. Let's see if ever meron talagang playing close ngayon. Flash, walang tao. Dito lang sa may gilid. Dito lang sa may gate. Pero Angel from up top will catch nobody right now. Howdong inside. Hindi pa rin napalat yung spike. Kangkang nakaisa na nga dito. Pero Sined no more! Zaipan! 2v3. Kangkang operator. Diyos ko po. Ay! Nabulag! Ang tagal ng flash, Bes. Nasalo niya talaga lahat yung buong time. Grabe, 7 oh. seconds remaining. Matapang na tao. Open Basta plant. nandoon yung wall. Ito na yung crossfire malala. Tingnan natin kung magka-crossfire sila sa Valorant. Meron tao dito lang sa may... Saan ba? Uy, Link at saka sa hall. Pero yun nga, alam nila kung saan sila manggagaling ngayon. May alarm bot si Smuggy, pwede nang ilabas, pero tamang one-way smoke talaga! Nagkita sila! Makakapatay ba? Chichu to the rescue! Crossfire malala. Yun na talaga eh. Na-set up na nila simula kanina pa. At mukhang Navi. Sila pa yung maghahabol dito. Oh my God. Pagdating sa match na to, hindi mo na alam kung sino mananalo actually. And to think of si Howdong, nagpa-pop off na rin. He's making every shot count, kumbaga. Yeah. I mean, yun nga, di ba? Talagang kitang-kita natin na sobrang nagsistand out, sobrang nag-iingay itong EDG. Sobrang tagal natin silang hindi nakita dito sa ganitong stage. And right now, bawing-bawi na lahat yung mga oras na inantay nila, yung mga pinigilan nila. But for EDG, tingnan natin kung tapos na o meron pang isa. Wala na eh, gumive up na nga si Sined sa op eh. Sabi niya, it's time, Bes. Kailangan ko na ng armor. Pero si Zaipan nga ang unang pick-off dito para sa side ng EDG. Bessie, okay sana to kasi ano naman, pang-attacking double initiator nga, di ba? So, wala silang impormasyon ngayon, wala silang flash, wala silang nade. May Sova naman sila, oo nga, pero mas maganda kung may flash sila kasi ngayon wala na. Totoo, Dry wala pick na. talaga. Tingnan natin, no? Si Nobody, I think he actually found one towards A main. And nakikita natin rotation-wise, yung killjoy nga nila, si Smuggy, nakaabang na lang eh. Kung saan papasok eh, para mabilis siyang makapag-rotate. Ngayon na nakaramdam sila, especially with the help of the guiding light as well. This gives intel info. Oh my And yung God, slow peaks Kangkang. na ganon, Bes, yun ang imi-make sure na makuha nila. Ito pa isa. Naku, dry pick to. Walang flash. Yun na nga, wala talagang flash eh. Yung pinaka-importante na player, yung pa yun na wala. Nobody will catch one. Dala ko muna second point right naman Kangkang with a 3K. Nilapas ngayon ang Blazer, mga kaibigan. Sined na lang mag-isa. Ladies and gentlemen, 1-0. EDG, nanalo dun sa mapang pinili ng Navi. Si Kangkang, men, sobrang ramdam niya na araw niya talaga to. And so far, here in Masters Tokyo, siya talaga yung truly nagsashine as a player. Grabe, Napapakita niya kung gaano siya kalakas, literal. Grabe si Kangkang, men. Ang sarap niyang panoorin. Totoo, kasi makita mo rin yung ano niya, yung pang-aamba. Oo. Pagtapos ng round, tignan mo. Ano? Napagod ako. Ano? Grabe. Tara! Pero totoo, the performance of Kangkang here has been phenomenal. Not only that, going 1-to-1 against Sined, na kaya mong talunin ng mamain si Sined, kumbaga. Valorant Champions 2021. Tsaka pag napagod ka na rin kasi, di ba? After so many rounds, meron ka ng certain na napapabayaan mo na yung mga maliliit na angle. Oo, yun na nga. Kasi talagang pressured ka eh. Di ba? Pressured ka, you're desperate for that win. Isa na lang pero nawawala pa. Sobrang dami nating mistakes na nakikita nga. Pero pero wala eh. Kitang-kita rin natin yung performance din ni Sined na sobrang on point. Actually, hindi pa nga talaga siya nagbabago kung ano siya dati. Ganun pa rin sila ngayon. Pero in terms of performance, yung paggaling ni Kangkang iba. Nung nawala din kasi yung final round natin, nawala si Zaipan. Usually kasi nakikita natin siya na kasama talaga siya doon sa mga engagement, kasama siya sa mga duel, especially yung mga flashes niya from behind to support the rest of the team. Hindi nga na natin nakita kasi nga siya yung unang na pick off doon. So, nevertheless, para sa ibang team members ng Navi na natira doon, dry pick malala talaga. Dry pick talaga and tamang aim duels talaga ang kailangan nilang ipanalo doon. At buti nilang napatay niya si Zaipan doon. Which is, I mean, napakaganda. Pwede sana si Astra
Pero may flash pa rin sila. Pero yun nga, best like what you've said, ito na ata ang pinakamahabang highlights nga kasi marami pa tayong panonoorin ngayon. And ito yung round. Yun know, nakapag 1v1 siya. Pero si Ned, bigla siya nag-bunny hop palikod ulit. Nung last round din, hindi na siya naka-op nun eh. As in, full buy, kumbaga, para sa rest of the team of Navi. Grabe, parang alam na Kangkang, no? Hindi mo rin masasabi na baka siguro kapag off siya, baka yun pa yung way para manalo sila. Kasi at the end of the day, it seemed like EDG, yung will nila, nandun talaga eh. Para hindi talaga nang mabilisan ng isahan lang. Will to live. Will to live. Napakaganda ng will to live nga na ginagawa ng EDG. Pero, first game pa lang yun. First game pa lang yun? Tagal, diba? First game pa lang yun. Best of 3 to, guys. Time check, 7:20. Yung 1-2 natin kanina, kalimutan nyo na yun. Wala nang ganun. Pero yeah, we're gonna have a very, very short break. Kami nga pala ang The Mods. Game number 2. Ito yung mapang pinili ng EDG. See you later. 我觉得我们两支队伍的差距应该是在线下比赛上吧，跟打职业的那种经验吧。他们更能够掌控线下比赛，然后他们对于局势的判断比我们更加有经验。当然，这一点也是我们技不如人的地方。然后我们在判断上面出现了问题，然后我们嘛，可能也差一点运气。可能如果以后更多的线下赛经验，我们可以拿下、品尝到胜利的那种滋味吧。但是。我依然认为，就算是输了T1，我依然认为我们能够赢下之后的比赛。Cage in place, and he gets a second of respite here as they close the gap. Another for Kangkang. This guy is playing it perfectly. 其实我们有对阵过北美队伍了之后，我们有一定的经验吧，但是我们也不能够说彻底的打爆他们的指挥，因为我觉得就算是他们的枪法不在线，但是他们的团队协作还是会在线的。所以说，只有赛场见吧，然后每个人都能站得起来那种感觉吧。希望我们在赛场的时候用尽我们的全力吧。
Magandang gabi sa inyong lahat. It is 7:22 in the evening and we are just here on game 1 of our third series between EDG and Navi. And grabe, apat na overtime. Oh my. Oh my word. Grabe, sobrang intense nung dalawang Jet players natin, which is Sined and as well as si Kangkang. Remember, nung pagdating ng halftime, sabi ko, kahit anong mangyari, anong resulta ng match na ito, panalo na si Kangkang. Pero ito, doubling win because they are able to get the first map. And honestly speaking, it's so crazy to me na parang intense yung pressure na naramdaman because of that overtime. Pero yung performance niya, yung consistency niya, hindi na damage at all. Exactly. Especially, it's a better feat knowing that EDG gets this off of the map pick of Navi. They thought they were going to get this in the bag. They know how to play Pearl. There are a couple players in the roster, like, for example, Sined, of course, but also Shao and Zipan doing so well on that controller and initiator role. The MVP, though, of course, will be Mr. Kangkang, who've done so much to bring EDG into this position. I know, the operator. Pag nakahawak na siya ng operator, parang it's GG na. Parang kahit na meron kang, kahit anong controller na meron ka, hahanap ng angulo, lalapit siya ng lalapit sa mga, he's going past all of those smokes to make sure na meron siyang access sa'yo. At pag nakita ka, boom, patay. Yeah, I think one of the better things that he does also is even on the attacking side, there are a lot of jet mains out there, but rarely do you find one that just has the confidence to pull out the operator on attack. That's right. And during the overtime, naging op showdown na lang between Kangkang and Sined. It's just all thanks to their the supports that made it possible for their team to make it to OT. And like, again, not aside from our operators, we had Smoggy, who I think was that low HP demon here. I don't know how many multi-kills he had, but there were way too many to count. And now, moving here onto Bind, we just played Pearl, which was Navi's pick. So, this is a very shaky situation for Navi here now with EDG going onto that bind and having that one win under the belt. This could be really, really bad for Navi. Yeah, honestly, parang it's definitely a damage dun sa not only stamina but sa mental. I mean, I talked about it na syempre pagdating sa experience pagdating sa Valorant Esports, you have to hand it to them and definitely have more stamina. But after a long drawn overtime like that, and it was the battle of the jets, basically, battle of operators, parang at that point, you have to wonder na, I'm sure there is that mental damage na nangyari carrying it over to Bind. Yeah, I'm sure that there is some form of that because it's very hard to just forget that just happened. Yeah. But yun talaga yung kailangan nilang gawin para manalo ng series nito, para mag-bounce back yung Navi, round per round, step by step, every map movement. And here on Bind, I think, baka mahirapan sila since one, it's not their map pick. Two, it's EDG's, and they have that aggressive playstyle talaga that has fit that Bind playstyle as well. You can always aggress on one side, quickly go away. It's not as standard as other maps. I think the biggest question for me moving on to Bind is will Kangkang still be able to utilize the operator? Because I know there are, you've got Heaven on A, you've got that B long side, pero what else pa from Spawn looking into hookah? So at one point parang, is it going to be as long as the B-long that we usually see from Pearl na mahirap kontrolin? Because I feel like perhaps maybe, Navi can sort of counter that by flushing him out like utility-wise. Exactly. And I think a bigger question then for me is kung we'll even see, or if we'll even see a jet fight at all, because we know that one of the better duelists dito sa Bind will be, of course, that Raze pick, and it's something that Sined has pivoted to at times. But to be super honest, neither of these two jet mains look as good as they are when they're playing on jet versus other duelists. So that could be a very different story. That's right. And despite whatever agent picks we get here, I think we're seeing a lot of just so many superstar plays being made here. And it's so crazy that this is still game 1 kasi parang pang finals na yung laban eh. Yung energy, it's just so intense. But I guess for me, it's a good sign yung coaches natin dito, there are two different energies. One is Navi coach is like still smiling and chill. I think that's a very good sign. But when we look at the players, parang you can see the stress, you can see like the mental weight of it all. Kasi elimination series na to. If Navi loses Bind, they're eliminated. I mean, for either team, if they're gone, they're gone. Pero what comes to being eliminated if you are on the team of EDG is ikaw na lang yung last hope din ng buong region nila eh. Kasi you know that ASE just walked out. So unfortunately,
all the pressure of your entire country is essentially on you. Exactly, and I think this is really tough for both teams kasi maramdam mo talaga yung frustration. You saw CNED here, EDG with their tissues, their hands are sweaty, but it's just game 1 of the series. But Navi, I think, is thinking very, very far ahead, being that 3rd seed. They want to avoid that EMEA, LCQ, and going home this early would be absolutely devastating. EDG, I think, still has that chance, but again, EMEA, there's just so much pressure with these other teams in the region. Exactly. When it comes to isipin natin kung anong what's at stake, it does feel like on the heavier portion, nandun nakalagay kay Navi eh. Kasi kung iisipin natin, yung ibang, most of their players, may mga players nila meron ng titulo eh. Syempre gusto nila manalo ulit. Meanwhile, nakita natin yung interview ni Kang Kang after that match sa Pearl. Kang Kang says like, you know, yun yung edge ng ibang mga players dito. They're more experienced. So we're fine just, you know, gathering more experience here on the international stage. I mean, they're not just gathering it, they're honestly farming at times because it feels like na kahit wala silang experience, meron pala silang tutok, meron pala silang game sense, and they can still shoot well. Exactly, and we're just about to jump into our Prime Gaming Agent Select, and I'm really curious to see what we're going to be bringing on by. And of course, we're going to be having those raises, but we did see a Gecko earlier today, so I'm really seeing how they want to switch things up. Kung meron ngang iba, Edward Gaming bringing out the Gecko and still with the Jet. On the side of question mark, Smoggy. It's on Smoggy with Kang Kang on that Gecko. We do have the Harbor here, and for the side of a Navi, we've got that Raise, of course, and that KO. Really, really interesting differences dito. Syempre, Navi more on that standard. Nakita natin most of the time Brimstone yung controller, pero the Viper gonna be adding more of that control, especially with the Viper spit. That's right. Well, it's time for game number 2 of our 3rd and final series. Who is going home and who will survive? Let's find out from our casters. The Mods, take it away. Game number 2 it is. Pagdating sa huling series na meron tayo, the Mods nga pala ang maghahatid sa inyo ng laban na ito at pinaulanan tayo ng overtime kanina. Oo nga eh. Sinisigawan tayo. The Mods! Ayun Ano na? Ito na nga eh. Dito na kami, di ba? May choice ba kami? Wala talaga. Kasi dito nga sa Bind Best, hindi ko alam. Itong EDG, pinapanood ata tayo. Oo eh. Ginagaya yung comp natin. Ginagaya yung comp natin. Kasi naglaro kasi kami one time nung tinala ng T1 ang TS. Actually, sa amin din talaga nila nakuha yun. Yung composition na yun ng T1. Sige lang, okay lang. 15-15 nga yung score natin, pero sana sila wag. Overtime din pala. Oo, sana sila wag talaga. Tingnan natin kung gagana tong comp. Si Kang Kang, siya na yung naka-gecko eh. Tapos si Smoglass, siya na, yung Jet. Lakas. Sabi niya, lakas mo kanina. Ikaw naman. Dito na lang ako, Bes. Napagod na kasi si Kang Kang eh. Yung boosting services niya. Nalamig ka pa, Bes? Oo, nalamig. Eto na. Diyos ko, ang dami nangyari sa showers. Literal, naligo sila sabay-sabay. Pero Angel, magpapakita na. Pero tignan natin kung makakaisa pa ba siya. Ito yung bagong skin eh. Alin? Nalamig ka. Malamig ka. Tingin mo. Alam mo naman, bother na ako. Gusto ko lang talaga hinaan ni Erican nga dahil sa'yo. Pero Angel, 3v4 right now here in this game. Angel, piso na lang natitira sa kanya. Kasi pero nasa tignan loob natin siya, magkakita pa sila. Pero let's see. Oh, hinoko po nakapitas. Para siyang may overheal doon, Bessie. Nako si Chichu, right click na lang ang ginawa ni Soigetsu. 1v1. Anything can happen on a pistol round. Yun nga, Smoggy. Nasa likod siya. Makikita ata sila pero... Hey! Frenzy yun! Ay, hindi pala Frenzy yun. Ghost din. Grabe yung Smoggy. Ito, Bes, ha? Tulad nga na sinabi ng mga panel natin kanina, pag natalo dito, uwian na. Oh, ay, oo nga. Tama ba? Tama ba? Oo, uwian na. Natin. Sana all. Sana all makaka-uwi na. Sana all uwian na. Pwede bang ngayon na? Hindi, pero ito, no, yung pagki-clear talaga pagdating sa labs, kumbaga, swertihan sa rotation eh. Swertihan sa read. And in the end, he didn't know na meron ngang tao doon sa may corner ng lamps. Oo nga, Bes. Huling ano na to, sayaw? Oo, elimination. Ay. Ang mananalo dito, lalabanan ng T1. Ay. Mukhang sa Masters Tokyo, may buff ang mga Asian. Tapos tomorrow, maglalaban DRX and talo FOT. DRX. Then T1 at kung sino man ang manalo. Natalo DRX ng EG, no? Ha? Balita ko, minama daw sila. Ng ano? Ng EG? Yung DRX? Oo, man. Na 2-0 sila umalalata. Naawit sila eh. Ito si Kang Kang. Ito yung wingman. Nagsasalita na. Oh, yeah!
Pero Smoggy gonna dash in already. Pero sino pa talaga ang uuwi? Sino ang mag-iisa pa? Wingman, nagpa-plant na. Ito na, ina-anchor na nila. Spray and pray lang. Kailangan nila yung isa si Angel para hindi niya alam kung anong nangyayari doon. Wala gusto nilang sagutin yung nagpa-plant ng spike. Pero again, Wingman nga kasi yun. So this gives an advantage for EDG side na talagang mag-focus muna sa firepower instead. Dahil nga, kailangan lang naman nila i-force out dito yung Navi sa posisyon nung nagpa-plant ng spike, which is yung Wingman. And Ned, only with the Sheriff right now, full or rather buy round naman to for EDG anyway. Ned, ay, dito matama. Lahat ng bala tumama na sa kanya. And medyo malungkot lang din talaga, pero at least for the side of EDG, lamang na lamang sila. Grabe ito pag tinalo ng EDG ang Navi, men, sakit na to. Kabahan ka na. Alam mo bakit? Kasi matatanggal na sila I mean, uuwi na sila after neto. Tapos, aside from that, Navi yan Bes, sino ba ang naglaglag sa TS nung lock-in? Sino? Ascend? Navi. Ascend? Navi? Sa TS, sa Navi. Tama. Ang naglaglag sa TS sa lock-in, Navi. Kaya nga inis na inis na kay Sined, di ba? Omsim. Dahil sa mga Masyadong operation ginalingan niya. Ginalingan niya, men. Parang kala mo naman talaga nagpa-Valorant. Kang bulldog lang. Well, bonus round naman nila to So, actually, not too bad for a bonus round. Walang napatay sa kanila kanina kahit isa. Yun na nga. Take from EDG, very, very slow-paced. At especially nagtapon din ng knife towards hookah. Walang na-detect doon. So, medyo delikado din kasi nandun nakalurk si Smoggy. Okay. Walang playing close. Ilalabas na lang niya yung chichodog niya. Pero si Getsu, magkikita ba sila? Meron tao dito lang sa may backside pero kailan ba talaga sila magpapakita ngayon? Overhead flash will connect onto nobody pero wala naman talagang follow-up kahit isa. May poison cloud na. Nobody sees one already pero isa lang ang nakita niya. Isa lang at dalawa ang tao doon. Yun yung kasagutan o yung tanong. Magsiswing out nga sila, pero sakto din sa pag-alis ni Sined. Ayun lang, spray down malala. Bonus round lang to. Man, grabe yung mga counter-flash na pinapakita nila. Pero at the end of the day, talagang EDG pa talaga nakakakuha nun. Tignan mo, na-stuck yung isa sabi kasi andun nga si si Smoggy. Ang kaso lang, nag-rotate sila. Hindi pa napapaalis si Xiao. Si Xiao super low on HP. Meron pa naman sustain si Zaipan dito. Ay, mukhang wala na ata. Zaipan will catch one. Mga dalawa pa ata. Pero ubus na sila. Wala silang makita dito, bes. EDG, dinudurog. Ang bilis makuha ni Kangkang yung Thrasher niya. Ready na agad. Well, so far, siya rin naman kasi yung nagpa-plant ng spike. Not other than that, he has 4 kills as well. So, obviously, itong 3 rounds na meron tayo, nakapag-ipon talaga siya ng kanyang orb control or talagang objective-wise. And knowing it's Kangkang, sobrang init niya today. Grabe, no? Sa totoo lang, gusto ko lang umupo dito as panoorin lang sila, hindi mag-cast. Wow! Ang kapal mo naman! Kaya bes. Baka binayaran para umupo? May bayad? Thank you lang. May bayad, bes? Thank you. Oo nga pala. Okay lang kahit next time na ako sabihan ng thank you. Appear lang Okay na ako, masaya na ako. Grabe na appreciation na binibigay nyo. Shout out. Oo nga, shout out lang. Pwede na, Smoggy. Wala siya makikita. Slow Grabe, takes to. Parang smog glass na may halong bugi. Shout nga pala kay Bugi, nag-game lang. Ay, nako. Uy, Xiao? Pwede naman, may Kalmado exit lang sila. strat naman sila Kung sakaling hindi mag-work, edi TP out. Pero, pwede itong bait and switch. Oo, tama. Kalmado lang sila. Pero may molly si Xiao, ito na nga. Pinulag yung kakampi. Alam nila na malapit lang si Brimstone dito. Tapos yun pala may lineup from A to B, no? Hindi maririnig mo rin naman yung pagbato. Eto nagbato sila ng mosh pit, pero reaction lang mula kay Suigetsu. Wala na siyang snake bite at all. So to say the least, EDG, again, lamang na lamang sila pagdating, kasi ang dami na ng mga baril dito, yung kabila, wala Ini-expect ng Navi na diversion lang yung ginagawa nila sa B, pero hindi, talagang full-on push na talaga. G na! Xiao mag-isa, pero magdi-detect na lang sila. Xiao will catch one, there is 1 second. One pero nga, Smoggy will save, no! Uy, 13 seconds remaining to plant the spike. Si Smoggy na nga ang gagawa niyan. Di pa nagagamit yung Thrasher, pero Suigetsu secures the kill here, removing that viability. Nobody on the other hand. Makakahanap nga ng dalawa. Because of that knife, at least mawawala yung Blade Storm, pero malapit na rin mag-up yan in 1 second. Smoggy to go down though.
2v1? Itong setup na to, bes, kahit paano nahanap nila yung value sa eco. Winnable pa rin to kahit paano, pero Diyos ko po, nagkamali ata sa sinet. Hindi, pang ano lang, pang debate lang yun. Ay, muntik na. Tama. Sinadya tama, na yun tama. para mag-swing out yung nasa city. Oo. Wala, hindi gumana sinet, pasensya ka na. Sorry, 4-0 already. Winnable yun eh. Sobrang winnable talaga nung Hindi tumama sa city kasi. round na yon. Pero sobrang sayang na talaga na nangyari yun. Nakakapatid na nga sila through the smoke dito kanina. Pero for the side naman ng EDG, ito yung momentum na meron sila. This is the first time nga na naglaro sila, yes. Pero to be honest, yung pagkatalo ng kanina, ng Navi, medyo heartbreaking yun eh. Kasi nakaka-comeback na sila eh. Tapos kitang-kita mo yung emosyon nila, lalong-lalo na kay Sined. Lalo na dun sa mga mishaps or yung mga pagkakamali, kumbaga. And it's those small things that can pile up na kayang, syempre, maging factor pagdating dito sa mga rounds ng mga susunod na nakikita natin. Anyway, Thrasher, hindi pa rin nagagamit at kahit nagpalit na ng agent, lahat-lahat, pagbalik na rin ang mundo, operator pa rin ang mananaig para kay Kangkang. Oo, operation lang naman talaga siya. Kahit ano lang gawin niya. Pagka, Thrasher muna siya. So, kailangan talaga lumabas ng isa. May matatamaan, yes. Ay! Ay! Oh my Oh God! my God! Swerte! Diyos ko, grabe, Yung Suigetsu! agimat! Grabe! Sobrang open niya! Makakapatay pa! Diyos ko, nakatuki pa! Nakatuki pa siya doon. Pre-fire malala mula sa side ng EDG pero mukhang hindi nila magagawa yon. 3v1. Howdong na lang ang natitira. Hawak niya pa rin yung spike Still a doable take here pero maririnig nila yung TP out na yan. Brimstone para sa side ng Navi. Prepared na. Prepared na sila kasi may tao nga sa kaliwa mo pero mukhang mamatay ata na siya dito. At yun na nga. Grabe yung agimat ni Suigetsu doon. Totoo. Actually, talagang pinaulan na siya doon ng balay. Hindi ko alam kung ano bang dasal yung sinabi niya pero hindi siya nabawasan kahit isa. Totoo. Literal na nasa open siya. Nakapatay pa siya. Oo nga, nasa open na siya. Dito sa may gitna mismo ng entrance nga sa may A-main. Pero Alam mo actually, buti na lang nga may wall siya doon eh. Oo. Kasi wala talaga yon. Kung natamaan siya nung Thrasher before siya makapag-up ng wall, wala siya doon. Mamamatay talaga siya doon, sure. Buti na lang may maganda reaction nga ni Suigetsu dito. Bago siya, na-detain nga siya, pero he will make sure na makakapatay siya ng dalawa. Sure. Nabulag lahat ang kakampi. Out na sila, pre. Nice blind, sabi. Ato tayo dito, pre. Tignan mo, pagka-tab din na body, uy. Allies blinded, 3. Oo. Enemy blinded, 0. Ganun. Yan ang tunay na Sky. Oo, hindi ka Sky kung hindi ka nakaka-flash. Tama. Pero meron siyang lineup ngayon sa papupunta yan. Kinuha. Don't get in my way. Pero mukhang hindi na talaga gagamitin niya para sa tamang snake bite na talaga. Isa, dalawa ang nakita na dito for sure. Alam niya na meron tao dito sa may backside pero magpupush pa ba sila? Pwede sana. Pero kailangan muna nila makapitas ng isa. Uy, delay. Ito na yung mga lineups na pinipare nila. And Angel to secure the first kill here. Sinet on the other from back side. Makakapatay din siya using a showstopper at gagamitin din nila yung kanilang Viper Spit. Nagsama na yung dalawang Viper Spit Malaking ngayon. Viper Spit na. Grabe, green pa yan, men. 3v3. Suigetsu. Uy, Kala ko kalaban. Kinabahan ako, pero meron naman silang wingman. Tamang cove pa para mabuhay pa sila. Lamang ang EDG ngayon kahit anong gawin nyo kasi nasa loob sila ng pit nila. Tignan natin kung still in the end, nahawakan talaga nila to. Tinanggal yung operator phantom na gamit ni Kangkang ngayon. Kanina pa siya pumulot niyan, Bessie. Xiao, makakahanap ka ng isa. And yung isang Viper Spit mawawala na from the defender's side. A little bit on a leeway here. Howdong! Ang kate! Muntik na. So ang alam ng ng Navi ngayon is nasa showers pa yung isa. Wala silang ka-idea na si Howdong mamamatay na. Huli ka. Dito na lang naka-gauge sa mismong Viper Spit. Nako! Oh! With a 1v3 Red Bull Clutch Shichu! Sheesh! Shishabol talaga! My God! I mean, in the end, Viper Spit niya yun. Anyway, mapapatime out talaga ang Navi dito. Good play mula kay Chichu and mabilis na thinking din na mag-swap sa pistol at i-push nga yung nagde-defuse ng spike.
Kaya pala walang lineup, bes. Oo. Binunggo niya. Binunggo na Yun ginawa. pala yung bagong meta ngayon. Ginawa ng football, men. Ginawa niyang football. Kaya niya pala tinititigan. Messi is proud. Messi is very proud indeed. Pero totoo yun Para masira mo yung lineup kahit brimstone lineup yan yung Molly. Yeah, that's true. Molly nga. Bubungguin mo talaga. Oo. Para malasoccer ang galawan. Oo, man. 5-1. Nice one. Ay, nako. Grabe yung pressure ng Navi ngayon, men. Navi win. Pero tignan natin talaga mga nasa. Navi Nation! Grabe si Kangkang, no? Siguro tuwan-tuwa yung mga tropa nila. Malamang yan. Siyempre, mga fans din nila, di ba? Oo. Kasi magkapit-bahay lang naman yung dalawang countries, di ba? Parehong Asia. Home sim. At kitang-kita naman natin na ganda ng chair nila, no? Nako. Pero yung Valorant Masters. Mahirap kasi dyan. Merong taon eh. Di ba? Oo nga eh. Yeah, eh. Pero maganda yung Valorant chair, yung pinamigay ng Riot. Oo. Yung Valorant lang talaga. Tapos may body may Riot yata. body yun May eh. Riot body. Oo. Yun ang maganda. Siyempre. Shoutout nga pala sa Riot Games. Baka naman. Di ko pa nararamdaman eh. Ano kaya feeling upo doon? Nung nasa Indonesia tayo ba, si Valorant Champions. Ay, oo. Yun yung naupuan namin. Lambot, di ba? Grabe talaga. Guys, bili kayo ng Secret Lab, ha? Ganda na. Wala nang... Si Taylor, meron noon, yung yellow. Oo. Ako, yung itim. Yaman na Taylor, no? Wow. Yung Lagi ba? Sa'yo nga, XL. Titan. Oh, yeah. Titan. Yung sa'yo kasi, Omega. Ay, naku po. Free gun, by the way. Pak, pak, pak. Hindi niya kinailangan ng baril. Shao! Huli ka! Nakalabas yung Ito pa iPad isa. eh. Ay, naku, ito pa isa. Bam! Shao, pinapatay na lahat na makita niya. Nilabas yung pechay, meron dalawang tao doon. Pero Shao, binasic lang sila. Basic! Kanina niya pag ginagawa to eh. Siya talaga yung... kita mo naman yung first game, 30 plus kills. Siya yun. Get the 30, bro. 4v1. Ang situation ngayon, Chicho! Oy! Nice on the kill. Ganda ng swing na ginawa nga niya. Si Angel, nag-ano siya doon. Nag-whiff siya ng 30 seconds in. Kaso yung Spike is drop dun sa may orb ng B. But Chicho, ay, rinig na rin. alam na nila kung nasa marami naman pero si Chicho, pero meron naman siya snake bite dyan. Pero meron din silang Molly. Papasok ba siya pero mukhang hindi na. Sined, ang ganda nung posisyon nila. Bait and switch, crossfire, anything you can think of anyway, nandun na, nakaprepare na. In any case na maipit si Sined doon, pwede rin naman siya mag-TP na lang. And around, coming in here from Navi, especially after ng timeout din na meron sila, na-convert nila finally. And dito, kasi to be fair, para sa Navi, sila naman yung team na kaya ring makapag-adjust eh. Nakita natin yun sa map number 1 na meron tayo kanina. Tignan natin kung hanggang 46-44. on map 2. Grabe naman yan. Alam mo sa tagal ng game na to, talaga naglalabas sila ng mga ganyan, diba? Talaga syempre pag-usapan ng Tagalog caster. Salamat nga pala sa Japanese. Uy, Suigetsu, kitang-kita yung ulo mo. Lumipad yung ulo ni Gecko sa tuko. No, si Angel din na dink. Mapapa-atras muna, pero buti na lang may Guardian Angel pa siyang natira. Grabe, yung ganda ng mga skin nila. No? One tap, guys, meron yan. Keychain na. Oh, meron ako yan, guys. Yung Reaver, yung purple. But Shao! Hoy! Off-angle, pero wala kasi siyang baril eh. Yun nga Pistol lang meron siya, so hindi rin enough yung damage na yun. But Howdong, on the other hand, gives enough damage towards the side of Navi. Mapapop at mapo-force pa nga nilang mapop yung null command na yan from Angel. Tabang weng lang ginagawa nila at walang choice yung mga players ng EDG kundi lumaban ng barilan lang. Wala silang utility kahit isa. Snake bite, overhead, may matatamaan ba? Yung isa na displace, pero alam nila na meron tao dun nga sa may Gedli. But so you Getsu, together with, si Chicho at si Howdong, 2v2 na labanan to. Pero si Chicho makakakuha pa ng baril. Hindi na res ata, binubuhay na yung patay. Pero walang follow-up kahit isa through that smoke. At Howdong, nito. gonna push it! Oh, muntik na. So Getsu gets the kill instead. 3v1 na nga ang sitwasyon ngayon. Nakadepende pa sa lineup ata ni Chicho, pero hindi siya makakapag-lineup unless mapatay niya to. Saipan to go down, but again, so Getsu knows it better. Yung snake bite sayang eh. Ipapabanda sana niya dun sa may triple, pero pumasok agad ng showers. Maligo ka daw muna.
5-3 already in EDG. Kinukuha yung momentum papaalis sa kanila. Grabe yung hinahawakan ni Suigetsu na angle, no? Sa may hookah. Oo. Yung pag dumaan ka, patay ka. Oo, Pero patay ka talaga. kanina niya pa hinahawakan yun eh. Ngayon lang tumama actually. Legit. After years of... After so much rounds, finally, napatama na nila yung pre-fire or initial shot towards hookah there para pigilan talaga ang pagpupush dito ng EDG. Hookah there. Best. Over there. Over. Alam mo yung para sa mga ano natin, sa mga pagkain. Mag-ult to? Tignan natin kung talagang gagamitin niya. Mamaya na ako magjo-joke mga kaibigan. Akala ko mag-ult siya agad. Pero si Ned waiting patiently with that. Uy, ang ganda nung ano, nung smoke. Yung wall, nakita sila, bumaba na siya. At least ano siya sa safer side kasi alam niya na baka ipap-flush siya. Nagkalabanan na nga ng reckoning mga kaibigan. Yung mga tao nga sa backside, kailangan na talagang gumalaw si Ned with that rotation. Uy, Diyos ko po! Hindi siya natamaan kahit isa. But si Ned yun na nga all the way from backside. Andito na siya sa U-Hall ngayon. Rare times na nag-whiff nga dito si Xiao, pero in the end, nasagot naman kahit papano ni Angel with the initial pick-off din na meron sila. Zypon on the other hand, makakahanap din ng isa, pero good trade-off muna kay Chichu. Yet again, Zypon goes for another kill here. Nobody as si Chichu ang umahawak. And in the end, EDG pa rin ang mananalo sa engagement duel na Grabe, hinanap talaga ni Sined kung saan siya pupunta eh. Pupunta dun sa may taas nga, tapos pupunta sa may backside. Tapos wala na siyang makita kahit isa, lumipat sa may U-Hall pero wala pa rin talaga. Tatlong anggulo ang tinignan niya. Tatlong anggulong nag-fail siya. Oh! Tsaka itong wall din kasi nung Viper na meron sila, ma-force out talaga anyone who's positioning vertically. Gagaya na lang ni Sined na nasa taas. Not only that, pero yung kasunod doon na trade-off. Yeah. Kasi syempre may isa pang sisilip doon and in the end, hindi nga... Cardboard ba yun? Oo. Kumbaga, hindi pantay yung laban dahil nasa wall sila. 3-6 ang scoreline natin dito. EDG, sila yung nakakalamang, pero sila rin yung nagta-time out ngayon. They just wanna secure the rounds we're looking at. Ayun na, Navi, please go simple. Simple! Wala, talo sila eh. Wait. Tapos si Kangkang talaga. Pero alam mo yung inaantay ko mga teams dito. Ano? Team Secret. Oo. Hindi, ano. Wala kasi yung... Team Liquid, wala kasi, di ba? Wala. Phase Clan, pwede. 100 Thieves. 100 Thieves. Kasi matagal din natin hindi nakita sa international stage yung 100 Thieves. Oo, sila Wardell. Wala nga, no? Hindi ko nga nakasilatens eh. Kahit isang beses Yung Sentinels, wala na downfall na sila lahat-lahat sa Americas, hindi mo pa rin nakakast. Hindi ko man lang nasigaw si Shaz. Oo, sila Shazam. Sila Tens nga. Tens! Wala eh. Hindi ko nasabi yun, men. Ayan, at sabi mo na ngayon, okay na yun. Okay na yun. Hindi nga live, pero at least... Live naman to Thrasher! Available na para gamitin ni Kang. Nag-uusap na sila eh. Oh, yeah! Monster on the loose. May mahahanap ba? Yun ang tanong. Babalik muna to para mabilis nilang mababawi muli. Oo, grabe. Paano lang yan pag-initiate? Para sure. Grabe, no? Pwedeng ibalik talaga. Pero Smoggy. Oh no, meron ata sila magkakitaan dito sa may shower. Sined and Smoggy ang maglalaban ngayon. Raze versus Jet. Pero at least andun sila sa safer side. Kalmado lang sila. At alam naman niya na pag pumasok siya doon, wala siyang trade if ever. At iniisip lang niya na what if talagang may nakatrade na rin talaga dyan. Ready ngayon si Suigetsu if ever. But Saipan with that Trailblazer, not gonna catch anyone, but this is the second. Uy, naku po, hindi naman sila pupunta. Yung isa na force out na lumabas. Pero may nabawasan ba? Wala! Na round 2 sila nung Thrasher doon, pero mas mabilis pumindot si Angel, Bessie. Na-stop nila, literal, isang knife lang. Tumama yung flash, pero nga lang, mas mabilis mag-swing si Kuya mo Sined. Ngayon, iniipit nila yung mga papuntang A-site. May mosh pit na pwedeng gamitin si Kangkang. Pwede rin yung kanyang wingman para makapag-plant ng spike. A little bit of an advantage for the side of EDG here. Hindi rin namamatay. Yun na nga.
Snakebite lang ang puhunan. May snakebite lang and yun nga na 13 wala 13 seconds seconds. yun mga kaibigan yung snakebite. Ang tagal doon. Meanwhile, Smoggy nasa likod na, nag-iingay na. Chicho nakaisa pa po ito 4v3. Spike is parted already but so he gets all the way from showers but Smoggy with a swing right now. Ang daming tao sa may backside kundi dalawa. 3v2. Chicho low in HP. Kakang as well. Paano nila pupuntahan to at buti lang talaga may Viper Smith para lang syempre medyo protektado sila. Nataranta rin sila dito eh. Tumama yung molly. Alam mo, nilagay yung molly na yon sa loob ng lamps, bes. Pero sumobra kasi, as in gumapang siya palabas. Hindi nila in-expect yun. Doon namatay. And because of that, obviously namatay si Chicho, mawawala din yung Viper Spit. Oo. Pero buti lang talaga, namatay yung ibang walang pera. Dito kayo sa side ng Navi. And ito yung equalizer nila, di ba? And with this kind of strat na ginagawa nga, na yung mga reaction lang din talaga nila, na preventing, na not letting Edward Game na makakuha pa ng enough space for them to get that plant done. Naubos, lagi sila nagkakaubusan ng oras ngayon. Pero ang importante, lamang sila, kahit dalawa lang. And dito lang ngayon sa game na to at baka maging 5-6 na kasi wala naman silang pera. Bladestorm, let's see if ever kung paano ba gagawin ni Smoggy to. Gumapang yung molly, Bessie. Ito na, 6-4 ang scoreline natin. Gaya ng sabi mo, walang pera ang EDG dito. Pero knives are available for Smoggy. And kung kaya niyang mag-explode nga sa loob ng site, well, magandang balita para sa side ng EDG. Pero mukhang si Soigetsu, pag nakaramdam to, insta-pop ng ult to eh. Yun na nga. Pixel perfect lang ang kailangan na makita para i-pop niya yung ult niya. Wala siya makita dito. Nobody. With a Guardian on hand, marami siyang pera. Papasok na nga sila. Inaantay lang nila na makaplat nga yung wingman, pero it's fine. Meron naman silang snake bite dito kay Soigetsu para lang ma-prevent din talaga yan. May nakitang isan. Nakagad si Chichu Dong. Howdong, low on HP. Magpapakita pa sila pero mukhang hindi ata. Pero meanwhile, Sinek all the way from the backside of the map. Wala talaga silang idea. At yun na nga, kasi nga, wala naman silang sentinel. Pero Kangkang says no. Oh my God. Dahil pa doon, Bes, makakapulot pa ng barel yung mga players ng EDG. At dito baka magsimula ang lahat. Si Kangkang, nakapulot na siya ng Phantom. Rotations coming in. 28 seconds remaining though. Pasok na at nakuha na nila yung A-site. Malaking bagay ito! Naku, yun na nga, nahuli sila! Habang nagro-rotate! Nakadepende na lang talaga kay Howdong kung makukuha niya pa. But it's not gonna happen! Trigger discipline lang ang kailangan niya para makapatay siya ng dalawa. Alam niya na maraming tumatakbo at nagdadasal siya. Huwag kayong tumingin sa likod. Hindi talaga. Hindi talaga sila tumingin. Hindi rin sila talaga tumingin. And again, a quick replay lang. Dahil nga din nagmamadali na yung rotation. Yun yung problema kapag matagal ka maglaro. Pag 20 seconds na lang and mapipilitan ka na mag-hyper-rotate ng ganong klase, mako-cut off guard at mako-cut off guard ka talaga. Anyway, 5-6 nga yung score natin dito. Mukhang yung first half natin magdidikit pa. Yeah. Pero hindi pa naman tapos to. Kasi nga meron pa isang round para nga nila literal na matapos to. Parang may showstopper. Feeling ko 12 AM na. Oo nga, no, yung oras kasi ganito na. 12 hours na rin kasi. Simula na nandito. Anyway. Ako 11 pa. Good for you. Good for sa akin. Ayun ako, si Sined. Inuubos na lahat, bes. Magpupush pa ata siya, pero tingnan natin kung makakita siya ng isa. Showstopper, nakakita ng isa. Dash palayo! Pero meron siyang page with a follow-up, pero Smoggy pushing in! Parehas silang nag-wide swing! Swide swing? Swide swing kasi dalawa sila eh. Tama. Pag mag-isa yung wide swing lang yun. Swide swing. Kasi nga may S pag plural. Nice one. Pero sa unahan. Di ba? Hindi sa dulo. Bago na kasi na-patch na yung English. 4v3 situation na ngayon. Navi, may seekers pang pwedeng gamitin. Nice save. Nice save. Kaasahan talaga kita. Pero Zaipan, may seekers pa siya. Smoggy nasa loob na, maliligo muna siya. Pero dito lang sa may Genti, wala silang idea na nandun na siya. Pot shots, yes, it will not connect though. Pero delikado ngayon si Tropang Xiao kasi once na matamaan siya, tayo pats ka talaga. Isang bala ka lang, literal. Yan ang sabi dito ng players ng EDG. Seekers has been used. Zaipan gets an initial pick off. Nobody though! Nag-whiff ng kaunti. 4v1. Yung guiding light, hindi nag-pop. Pero alam ba nila, nandito sa showers, go down the first kill here. Pero yun na nga, mabilis na trade. Tsaka ifo-force lang naman siya ng mga ibang players na, sige, dyan ka muna. Yeah, dyan ka muna.
So sila yung magiging diversion. 6-6 mga kaibigan, sobrang close ng laban. Parang pupunta pa ata tayo sa Lotus, bes. Wag naman sana. Grabe. Grabe talaga. Saka si Sined, lalo na nung naging 5v3, naging comfortable din siya na parang, you know what? G. Ano to? Siya lang lahat. Oo. Anyway, 6-6 ang scoreline natin ngayon. Pero syempre, alam ko na meron nga tayong panel para naman na i-breakdown kung ano nangyari sa first half. Prebi, take it away. Break it down, yo. Maraming salamat, Taylor and Vil. At yun, 6-6 yung ating scoreline and it looks very intense. This looked like EDG's map in the beginning, pero grabe talaga yung comeback ni Navi dito. Grabe kasi I can't believe na parang nag-reset ulit tayo. 6-6 yung score. Pero syempre, yung mga standout players dito, I definitely see Chichu here on that Viper. As in, very, very effective yung mga kanyang posisyon. Marami siyang multi-kills per round. Pero yung katapat niya si Soigetsu, siya rin ang tindi ng mga clutches din ni Soigetsu. So parang nakakatakot tong isipin kung saan to mapupunta. It's so interesting talaga na umabot tayo dito sa 6-6 after that very back-breaking first map just to get to this one. And then when you come here, mataas na yung lead ng EDG, but Navi somehow slowly but surely just stabilize. I felt like nung una, I think EDG was still riding that high, you know, that momentum they had from that first game. So much adrenaline here. And I think na we did see they had a very, very strong first half. Yeah. And in that second half, I think that they start to die down a little bit. And, you know, I think after all these timeouts, katulad ng sinabi ni Taylor na, you know, all these timeouts are causing maybe some slowdowns in momentum and these really small changes in mindset and strategy that are changing things up. It could be possibly overheat. Lalong-lalo na, like, you could tell na gigil pa rin si Kang humawak ng operator. Di ba? Meron isang round Parang na kahit gigil gecko siya all the time. Yeah, gigil siya all the time. So, humawak pa rin siya ng operator. Pero obviously, it doesn't have the same mobility as a Jet has. So, parang it's not going to be the same result. Exactly. Exactly. You can feel the stress naman, of course, when you're playing that Jet first map. And, you know, everything's on you. You're hitting shots left and right. Now you're just throwing flashes. So obviously it's a different vibe also. Exactly. And it's great to see Smoggy taking up that role here. And, you know, overall, it's just, I don't know, it's so chaotic and everything. But we're just going to see what happens here in our second half. So we'll be passing it off back to you, the mods. Saya na dyan Pati lang. Oo, di ba? Pero at least dito nga sa mga pinapakita nila, sobrang dikit ng laban. Hindi natin alam kung sino pa talaga ang pwedeng manalo dito sa game na to. Well, ano na to all or nothing na to 100% lakas na to. Kasi nga, nalaglagan na ang mangyayari mamaya. Literal lang matatalo nga dito para sa mga kaka-tune in lang. Yung third series natin, kung sino matalo, syempre, mamamaalam muna at magpapaalam muna sa Tokyo, Japan. Pero ngayon, Zaipan, kahit na low on HP siya doon, nakapatay pa rin siya dito. And that's towards Smoggy, but a quick trade-off from EDG. Grabe yung glass cannon na ginawa nga ni Smoggy dito. Sheriff lang ang dala niya. And syempre, more firepower na pwede lang gawin ngayon. Pero meanwhile, si Chichu, maganda ang position niya. Talaga ina-anticipate niya na baka mag-rotate na sila sa B, pero at least andun siya para ma-cut off niya yung rotation ng mga kalaban niya. And magandang impormasyon na yun, best kung talaga pupunta sila, pero mukhang naman ata ngayon. Fake back ata mangyayari ngayon. Dalawang agents sa suppress, kitang-kita na kung nasa ba talaga yung mga ibang players ngayon ng Navi. Kang with a swing, pero Angel with a kill. Uy, nako, itong pwesto ni Soigetsu, or not Soigetsu, pero si Xiao sana yung rotation niya. Makukuha pa sana to. But Chichu, kanina niya pa tinatrabaho yun, bes Kanina pa siya nagro-rotate ng ganun So expect mo talaga na pagdating niya doon, kung ano yung maaabutan niya, mamamatay lahat kasi wala namang anti-flank. Yun nga, wala naman silang anti-flank, wala silang solid na sentinel talaga. So might as well, talagang tignan na lang natin lahat to, itry natin na mag-flank. And lakas ng pinapakita talaga nila dito. And for the side ng EDG, they have the firepower already. They have all the utilities on hand. And Chichu, grabe yung mga controllers natin. Sila talaga namamayagpag dito with 12 kills already dito sa game na to. Isang round lang naman yung advantage, bes kung tutuusin. Napaka-delikadong spot para kay Chichu. Umalis din siya, pero Angel, good for one. Wala silang idea. Si Getsu nga nasa baba, and with that wall, nakaalis siya. Efas na efas.
Shao with the Iron Sheriff. Wala silang biniling heal. So, hindi rin may heal si Angel para sa round na to. Best. Uy! Sige, sige, silip pa! Sige, silip pa. Kung gusto kayo, ha? Yung defense, sumisilip. Oo. Sige! Diyos ko, mas maasim pa kayo sinigang. Nag-aantay lang yung Oy, Navi ano ba? Pero ito si Chichu, at least Hindi nakahanap nakita. siya ng isang kill and that's towards Angel na low on HP na. Pero Nila, ayun na nga. Guardian na nga gamit nila. Spike is dropped. Spray and play. Will not connect though. 3v2 best. Smoggy may Guardian na pero Shao! Binarel sa muka. How dong with a Spectre mag-isa. nabaligtad pa ang sitwasyon. Nagsimula sa kill ni Angel. Nagsunod-sunod pero may flank. Oh my God! Suigetsu good on the shot as well. Navi, mainit na ang tutok nila, bes. Kahit mapapistol, mapabaril pa yan, andyan lahat. Lalong-lalo na si Sined. I-check nyo yung KDA ng Navi, lahat sila may ambag. Totoo. Lahat sila sobrang dikit nga ng KDAs nila, so lahat talaga sila nag-perform. And with a shot na ginawa nga ni Sined, nagkaroon sila ng confidence para makayanan nga natin to. Ending this round with a 2K already, and to the fact nga na buy round yun ng mga players ng EDG. 800 pesos lang ang kailangan nila para may panalo to at walang pera ang EDG ngayon. Ganda rin kasi ng swing nila eh. Alam mo yung basang-basa mo kung paano sila magsiswing out. So, syempre, estimate naman nila kung saan yung susunod na shot. And again, Navi, really good ecos here. Yung value ng kanilang mga sheriff, nahahanap din naman nila dun sa mga rounds na kinakailangan nila. But nevertheless, lamang sila this time para sa second half na to, nabalik agad nila yung pistol na nawala. Yeah. Dito naman tapos ako kasi Sined tsaka si Angel nagwawala na. Smoggy will catch one. And grabe yung sound, no? Talaga sheriff lang din talaga ang gamit niya. Pero makakuha naman sila ng mga baril ngayon. Free gun and Zaipan. Oh, kita niya si Kangkang. Dire-diretso lang siya. Wala. Expected kung expected. Lalo na merong kasunod or may follow-up din sa likod. May ipit at may ipit rin siya doon. 8-7 ang score natin. And not only Navi won the round, pero yung objective-wise na scenario natin kung saan obviously kinukuha nila yung orb control from Bilong, from Showers. Nakikita natin yon from Navi side eh. And because of it as well, isang orb na lang. Meron ng ult si Sined. And si Shao, ganun din. Yun nga eh. Si Angel, dalawa pa naman ang kailangan niya. So tamang vueng lang ang magagawa niya mamaya para makapasok nga sila dito sa lungga ng EDG. May op na naman, bes. Si Kangkang. Si Kangkang, ayan na. May pera na siya. Magkakapitasan ba sila? So sobrang ganda ng laban, hindi na kami makapag-isip ng jokes. Pansin mo? Oo nga eh. Walang space eh. Walang space talaga. Ang ganda ng laban, man. Game number 3? Well, siguro. Tignan natin, di ba? Bakit? Paldo ka naman today. Masaya ka, di ba? Kahit 5 games pa yan, tuloy nyo lang. Eto na si Sined, nag-aabang siya eh. Naghahanap to ng first kill para makapag-ult. Smoggy, let's see if ever makapatas pa siya. May touch pa siya. Uy, Diyos ko. Mahina. Pag nasa A, mahina siya, bes eh. Pero yung showstopper na yun, walang nagawa. Denied kung denied mula kay Sined. 3v2 situation. May operator pa sa kamay ni Kangkang. Nobody. May util pa siya dito, pero nakita niya na yung isa. Alam niya rin kung saan manggagaling si Suigetsu. But he's still good on the shot. May dizzy silang pwedeng gamitin as well. Kangkang. Hindi siya ano dito ha, hindi siya suppress dito, so kaya pa. Isa lumalabas! Will catch one! Kumulit! Ito yung Dizzy, lumabas, alam na nasa likod nga ng triple to! I knew it. Gagang! I knew Bakit kayo sumisilip? Sinilip nila yung Opes. That's the problem. They were supposed to hold the post plant itself. And kung si Kangkang, yung makakasamo sa labuha mo, pagdating dun sa huling final moments, literal, galit na galit yan, gigil na gigil yan. Hindi lang yun, kasi nga, may dizzy siya. Ang dami niyang utility para malaman exactly kung saan. Kailangan nilang malaman kung saan yung angle. Yeah, and with that Dizzy, nung naduraan nga siya ng Dizzy, alam niya kung nasa gilid na talaga.
And wala talaga Naku, siyang si no Kang choice Kang. ngayon kung hindi mag-swing na. Kasi 1v1 na yun eh, laban na talaga yun. Na-stress siya, oh. Sabi niya, sana inantay ko na lang. Oo, na-stress na. Kasi bumaba na siya after triple. Nasa triple na nga. Nasa triple na siya Nasa eh. triple na siya, May pero- wall pa siya after a few seconds. Tapos sumilip pa, di ba? Oo, makulit eh. Ikaw sana Kung naglaro ako dyan. yung naglaro dito, tapos na to. Oo. Nakapagsanggip na tayo, talo pa. Diba? Gutom na si Taylor eh. Ay, nako. Grabe naman yung mga flash na yun. Talagang sa mga maliliit na... Tira mo si Angel, yung melee niya, anchor. Kasi pabigat talaga. Mabigat talaga. Joke lang, kung ito rin yung wing nila. Tingnan natin. Alam mo, sabay-sabay na tayo magsalita, lang tayong pake, di ba? Pero alas Smoggy. Pero tayo nag-hover ngayon, pero tamang orbital strike natin talaga sa may city. Pero iniisa-isa nila. Sige, mag-vem kayo, pero uubusin namin kayong lahat. So Getsu, with a follow-up right now, po nakita 2v2. Nobody, dire-diretso! Pinuha yung patay, pero nagkapatay talaga. Pero yun lang nga, suppressed yung isa. Kung ako sa'yo, puntahan mo na yan. Shorty sa mukha at yun na nga. Ay, di si pa. Ay, eto na naman tayo. Si Sir Getsu na naman. Makakabawi ba siya? Operator in play! Nako, ang galing! Red Bull Clutch again! Ko, ang galing ang lakas mo, Kangkang! Grabe, Kangkang! Ang lupit mo! Ibang klase ka! Kang dupet! Diyos ko, pag nagkaanak ako, Kangkang ang pangalan! Kangkang Villaseran! Kangkang Villaseran Junior! Ay, nako, Kangkang! Diyos ko na, mga lupit mo mag-op! Grabe yung casting, puro papuri. Hindi, ang lakas talaga, di ba? Ganito ang casters kapag fan din ng Valorant. Oo! Men, tignan mo! Oh! Mindset! Wala mindset lang! Mindset! Focus sa goal, men! Focus sa goal! Ang Focus! problema! Wala, Nagiging problema! Ang pinoproblema mo! Oo! Grabe si Kangkang! Pero ito pa yung isa. Isa pa! Ay! Hindi na kayo natuto! Ay, nako! Wala pang dash yan, bes! Paulit-ulit lang yan, paulit-ulit na ngayon. Ito, makakaisa si Kangkang dito. Isa pa, oh. Isa pa, oh. Kahit mag-flash kayo, magdamag, makakapatayan! Isa pa, oh. Ito pa, oh. Tawirin partida. nyo! Pero yun nga lang, Sined. Alam niya na meron tao sa mga pero hindi sila nagki. Ayun na nga! Uy! Hindi pa rin kita. Ankle isolation. Yan. Kasi nga may tubig sa harapan. Bumaba. Kangkang. Men, makakapatay ito. Siguro dalawa. Isa. Isa sa'yo, ako dalawa. Tignan natin. Pag nag-swing yan, pag may lumabas, May guiding light. warning, meron pang tao dyan. Pero yun nga, meron din tao dito nga sa may hookah. Ay, sayang! Kung nilabas ko sana sa may cafe yun. Ayun na nga sila, yung isa pumasok na double satchel. Alam niya na meron tao sa may likod nga, pero Kangkang nagbabantay. Hindi sila makasilip! Ay, nako! Diyan, shorty, pero hindi ka jet kayo. Sinusubukan nilang i-outplay 3v3. Ang dami nilang naubos ng oras doon. Nobody from behind! Ay, kita! Hindi na plug yung spike! Wala, lumabas yung elbow! Lumabas yung siko, mga kaibigan! Kung di sila lumabas Sabi kasi nila, elbow! Yung pala sa kanyang elbow! Yun nga, elbow niya! Ito na, men! Kumang na yan! Wala na magagawa yan! Ay, nakuhaan! 2-1-3-1! Smoggy vs. Angel! Oh, Men, pumasok siya! malakas to, nasa B-side eh. Oh! Ambakan mo, kalahati! Angel secures the kill. Navi still takes it away. Wala, men! Si Xiao kumang na! Akala ko may buff siya kasi nasa B-side siya. Si Smuglass. Alam Kaso mo, wala eh. Wala pa nagpupush siya sa... Alam mo, pag hindi nagpush siya, alam mo kung saan pupunta? Sa B? Biban! Biban! Ito sila, men. Ano? Sa pinusuan din ng body. Ang tagal siyang binabaril doon. Wala rin siyang pake. Mamamatay din yan. Sabi niya na lang doon sa... Sino ba yung isa doon? Si Tropa. Kalimutan ko na. Basta sabi niya si Tropa. Tropa, tulungan mo naman ako. Baka naman. Tinulungan siya, di ba? Pero si Kangkang may sheriff. Ay! Yan na nga! Men, kailangan nilang i-outplay si Kangkang literal. Ito pa isa, si Kangkang pa, oh. Sige, silip. Kangkang dupet. Na manupet. Tingnan natin. Ay! Kakampi na yan. Kalma lang kayo. Kalma lang kayo, guys. Kala nyo na laban. Pati ako na nito. Kampi ba ngayon? Ang banu naman ng casters. Kalma lang kayo, guys. Kabahan. Tinitignan lang namin kung alam nyo. di ba? Nagbabalorant kayo, di ba? Dapat alam nyo yan. Tatahimik na kami, di ba? Magbabalorant naman kayo, eh. Pero... Sobrang lupit niya kasi akala ko lahat kalaban na. 1v9, men! Binabaril niya kasi. Lahat na wala siyang pakay. 1v9. Kangkang versus the world.
versus Masters Tokyo, indeed. Ito na. Kaka, makakamatay mo siya na isa. Utang na loob. Lakas namin. Oh, Smokey, ay, naku, tatagal yung ulo niya. Diyos ko. Ay, naku sabi po! sa'yo, eh. Yan na naman si Kangkang! Sabi sa'yo eh. Yan talaga. Jungko, Lord! Nangyari si Jungkook. Men, napakatid niya siya yung prodigy. Pero ito may isa, Angel, lumipad ka na. Kinuha siya sa lupa. Oh my God. Kangkang, tinitigan, no? Hindi na nga siya gumagalaw eh. Trabaho. Yun ang sabi ng wingman. Ito, kumukurot na yung noo eh. Kanina, straight pa ang buhok ni Angel, guys. Ngayon, Ngayon, kumulot na eh. na-perm na. Oo nga eh. Diyos ko. Boyfriend ko, si Kulot. You know, ang sinad, man. Ang lakas ni... Sabay so, Ang lakas ni Kang, man. lakas. Hindi ko alam, hindi ko na alam, man. Talagang, ewan. Pero 13-14 siya. Sorry. Pero lakas niya. Oh, lakas niya. Yung 13-14 niya naman, kung tutuusin, yung mga kills niya, napaka-impactful din. Oo. Wide swing. Wide swing, man. Wide swing sila doon eh. Angel. Oh, lipat na kay Kangkang, guys. Good for the first kill. 5v4 pa rin naman to. EDG, they're taking it a little slower this time around. May pera naman sila din para sa susunod kung sakasakali man. Magkakitaan na nga ata sila dito nga sa may Kangkang. Nag-ADS na para sigurado makakapitas ng isa. Pag may sumilip dito, tayo patas talaga. Ayun na nga! Diyos ko, nagka-timingan silang dalawa. Isa na lang kailangan din ni Kangkang para sa orb ng Thrasher eh. Pero ito, pinaulanan siya ng utilities. Ay, Diyos ko, Yun pala ang sagot. May orbital strike pang kasama. There's just so much happening on site na hindi na nakapag-react si Kangkang the way that he wants to. Si Howdong, very patiently, mambaut sila, wala silang pera. Best sa Smoggy, meron siyang 5k, kaya pwede siya mag-drop if ever. And, well, pwede silang lumaban, oo. Pwede talaga. Pero ang tanong kung gagawin ba nila? Pwede nilang bilan actually si Kangkang nga ng operator mamaya eh. Or pwede siya bumili mismo eh. 4-7 lang naman yun eh. Lang. Wow! Kala mo naman, sponsoran mo? Oo, ako na bahala. Pero, ano yung gamit niyang karambit? Yun yung ion. Ay, meron naman silang pera sa susunod na round, gaya na sabi mo. So, pwede nga silang mag-operator setup na naman dito. Kasi once na nag-op din si Kang, nakakatakot eh. Napapansin mo, takot din silang silipin. Oo. Kahit si Sinad, hindi nila pinipick basta-basta lang. Sandwichin sila. Oh no, patay dito si Angel o si Smoggy. Ay, yun na nga. 1. Hanggang doon lang yun. Wala na. Paalam sa aming hotpot. At paalam din sa aming samgyup. Yung hotpot hanggang alas 2. Ah, talaga? Tapos yung sa amgyup hanggang 12. Mamili ka na lang kung anong mas gusto mong oras. Sige. So, ng Oras ng matulog. Oras ng matulog. yun, mes. Hindi, tara. Tara. Mili ka na Sama kayong lahat. Ulaan nyo na lang kung saan kami kakain. Goodbye. See ya. Eto, Thrasher ready. Oy! Operator na naman. Alam mo na yan, bes. Nakakairita yun, man. Ay, sinusundan ni Sinet. Ay, naku, Chicho, tulungan namatay pero buhay pa naman yung iba. Nadala siya ng damdamin, nang-gigigil siya. Oo, nakakatilt naman talaga kalaro si Kangkang, men. Isa pa. Ay, namatay si Angel. Pero it's fine, meron pa naman buhay to. Pero Diyos ko po. Nire-rest. May nagpupush. Ay, may Nobody is namatay. there. Pero yun nga, andun pa rin siya. So, i-catch mo na 2K. Buhay pa si Kangkang, patay na. May tao dito sa may hookah, 2v2. Okay na, may chance na. Patay na si Kangkang. Ayan na. 2v2 na. Wala di ba? Kahit di siya top frag, siya yung talaga malaki impacto. Impact. Sorry, impact. So, Iketsu, mahihil naman siya. So, they still have that, they still have that sustain. Sorry, Bestin. Sinubukan ko na kung hindi napansinin eh. Iba talaga pag 12 hours ka na. Oo nga, no? 10 hours ko na suot ang damit ko. Gusto ko na magtanggal, men. Nakangati na ako, Oy. 30 seconds left. Walk trip to, bes. Walk trip, men. Walk trip. Tara pala, guys. Tour muna tayo ng bind. Ito nga pala yung elbow. Yeah, sa left, guys, bind. Sa kanan, bind pa rin. At meron silang guiding light na pwedeng gumagamit. Ay, bahala na sila. Para sa 13 mga seconds, nagtatanong, man. ano yung OMS? Sim. OMSing. 10 seconds left.
makakapag-plan sila ng spike dito. And honestly, EDG, nagkakantay lang din naman sila eh. Hindi siya na-flash. Wala silang idea na nasa likod. Ngayon tumingin sila dito sa may harap. Oh no, sama-sama lang sila. Lahat sila nakatingin dito Hindi, sa pag may... nag-smoke siya, mahalata din eh. Pero hindi nila alam kung ilan. Yun Oh, yung... yun na nga, alam na nga nila. Nagpakita na smoke, you will catch one. It's all up to Zaipan. Ay, one-way naku, wala siya nakikita. Pero hindi nga na alam ba nila? Malilikuran siya. 1v1 with a great one, how dong? Natataran na! Naku po! Ay! Naku po! Hawak na niya yung ano eh! Yung Nag-isip siya! kalapati! Nag-isip siya! Nakalabas na yung ibon eh! Magka-flash pa ako. Hindi pare. Hindi, Hindi, men. Kaliwat kanan, men. Ito si yung puti tapos yung pula. Yung pula. Naglaban sila. Nandito Sige, yung pare. pula sa kanan. Sabi ko, sige na, gawin mo yan. Kung mahal mo ko, i-share mo tong post na to. Yung parang Oo, yun, ganun, nasa men. kaliwa. Sige, subukan mo i-share yan. Oo. Wala! Diyos ko. Ay, nako. Kumbaga nag 1, 2, 3 ka na nga. Nanghingi ka pa ng ng sukli. May sukli yan. Diba? Ikaw rin tumalon ng jeep. At tigas ng mukha. Ang tigas. Wala. Ganun talaga. Such is life, sabi nga nila. Para-paraan lang yan. Pag si Blaze, di na rin niya alam kung ano. Hindi ko naman pinag-uusapan natin. Pero natawa Game 2 ako pa dun. lang ito. Game 2 pa lang to, men. Joke lang yung sinabi namin na best of 7, best of 21 na. Joke lang yun. Tinotoo nyo naman. Grabe, 10-11. Isa na lang match point ng EDG. Nag 1, 2, 3 ka na nga. Sukli po sa 20. Sinigawan mo pa yung driver. Oo nga eh. Ay. Boss, ang bilis mo magpatakbo. Ayun nga eh. Ay, namimiss ko naman si El Diablo. Mag-ingat-ingat ka dyan. Pinagalan ko, di ba? Oo, tama. Baka masample na ako eh. Si Yay. Si Yay, sige. Si El Galing din mag-off Diablo. nun. Eh, nako, paano yun, best? Babalik na ulit si Chamber sa meta. Yay! Yun din ang Tama, reaction ko, yun di yung ba? sabi niya, yay! Oo nga, sabi ni Yay. Yay! Yay! Masaya siya. Alam mo si Kangkang, may trasher na naman. Ay, hindi, kanina pa yan eh. Pero yung operator, nandyan na naman. Namin ng pera, men. Sana oo. Wow! Nagsalita yung paldo. Si Bilyon. Guys, if ever meron kayong gusto, Sabihin nyo, turo nyo, bibili ni Vil. Nagkakamitin ko yung card ni Taylor. May tao sa may showers. Unbreakable knife yun, bes. Oo, na talaga. Pag nasira mo yun, Diyos ko, magdasal-dasal ka na. Check PC na yun, Check no? PC Check ka na, PC men. na. Pag nasa lumuon, nabasag mo pa yun. Pero 2 guiding light na ang nagamit para sa side nga ng EDG. Ang tanong, tumama ba yun sa players? Hindi ko nakita eh. Ako rin eh. Chichudog nilabas na. Ito naman sila, nagkakaroon sila ng doubt sa isipan nila. Ang dami ng mga utilities kaya nila lumabas. Doon sa backside, clear na talaga. Pero kaharap literal ni Chichudog si Sined ngayon. Pagkasatsin ni Sined, yung mukha ni Chicho yung humarap talaga. Nag-kiss sila. EDG! Match point na, ladies and gents! Talaga ba? Oo! EDG nanalo dun sa round na yun eh. Ikaw nagkas, hindi mo alam. Sorry, nag-enjoy kasi ako. Gusto ko pa nga eh. Gusto mo ba? Ay, Ano ba match yan? point Tatapusin na. nyo na? Ano ba yun? Ano ba yan? Ayan nga! Bulag na bulag si Sinet din naman kasi doon. Literal no, imaginein mo, pagka wala nung flash, magugulat ka na lang yung Viper nasa mukha mo Nasa na. harapan mo na. Galit na naman si Kangkang. Sino ba ang makakalaban ng T1? Yan ang tanong. Na kailangan Laglagan na na to, guys. Matatanggal ba ang isang Europe team na naman dito? Sheriff lang ang gamit ng iba. Actually, pwede pa kang bumili ito ng Spectre. Wala eh. Wala sa rep eh. Oh. Kailangan 800% din kasi nila ng 1.7. pang-utility. One tap lang nasa isip nila, kaya nga Angel mag-Sheriff muna siya together with Zaipan as well. So tingnan natin kung makakabawi ba sila. Oh, tama, pwede ba siya bumili ng Spectre nga. Kasi 800, 900, 1.7, 1.6 lang. Nakakainis pa. May trasher pang pwedeng gamitin si Kangkang. May reckoning pa, pang delay tsaka pang retake. Ang hirap nito, men. Paano nila gagawin to? Hala, baka 2-0 sila. Hala! Ang hirap nito. OMG. Tingnan natin. Moshpit. Moshpit. Moshpit! Papunta saan yun? Wala lang. Depende. Hindi ko pa kasi nakikita yung lineup na yun eh. Grabe lineup na yun, men. The creator of meta. Si Kangkang. Hindi ko alam kung saan nag-drop yung moshpit na yun, pero eto na naman tayo. O, pag tumala yung smoke, ayun na nga!
Ang sabi niya kay Chicho, pare, i-down mo na. Pero at least napatay siya. Tama, yun nga. 3v4 situation, so Iketsu takes a kill here. Mayroon pang kasamang smoke. Andun din yung kanilang molly, pero hindi mabibigilan mag-plant ng spike. Ayan na nga. Pre-fire lang Meron silang reckoning, mga kaibigan. Kailangan nyo mag-compound, pero may tao doon sa may Gedli. So Iketsu will catch one. 13 seconds in. Yung oras, yan ang isipin nila. Diyos ko po, baka mag-12-11 pa! Yun na nga. 12-11 ang scoreline natin dito. Mala game number 1 ang nakikita nga natin for this second match as well. Dalawa sa kanila, naka-sheriff lang ah. Oms. Yun nga, napanalo pa nila. Oms. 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 Ah. Ah. Saya! Saya-saya. Sarap mag-Valorant, guys. Totoo. Saan ka mapupunta? Silipin ko lang dito eh. Baka may nahulog na ba niya? Baka may 20 dito, men. Pamasahe din yun, men. Tingnan natin kung isa pa o isa na lang. Yan ang sagot or hinahanap nating sagot. Nung sinabi natin yan, Oo nga eh. nung dati, Yung mga tao din. isa na lang daw yung sinasabi nila. Yung Thrasher, kailan kaya magagamit? Save mo hanggang next map. Oo, di ba? Apat pa ng Lotus yan. Hindi na. Dito na lang yan. Hindi, pero kailangan na nilang maglabas ng lahat ng util actually dito. Dahil nga, last round, it's either on overtime or we go for the third map. Sobrang laso nito. Smoggy, it's now or never! Never. Wala na talaga. 3v4. May Vipers pa sila. How dong? Ba't sinabi? Live on stream, ladies and gentlemen. Tamang nakalikasan daw si Taylor. Pero pag... Ay, no! 4v3. Nobody will catch one. Seeded with a wall bag. Mukhang mag-OD tayo. Hindi pa naman tapos to. May Vipers pick pa naman sila. Ginamit na nga. Ay, nako. May cove din dito actually for Howdong right now. Sined, Shao, Suigetsu, meron na silang post plant, naka-setup na kumbaga. And nandun na rin yung Viper's Pit actually from their side. And so far, hawakan ng post plant to! Chicho wins 1! Pero nga na, makakasagot agad dito si Shao. Ngayon, dito na nakadepende ang lahat. Nakita na nasa taas! Wala eh, may orbital strike din eh. Wala eh. Never talaga. Time out! Ay, time out. Overtime! Never talaga. Never. Sensya na kayo guys ha. Ganito kasi si Phil pag nagigising siya na alas 7. Sky's out! Hindi na kaya. OT pa nga tayo guys. Grabe naman pinaghandaan. I'm looking forward to night market. Oo nga, wala pang night market Hindi, ngayon. tinanggal nila. Nag-down kasi. Oo nga, nag-down nga. So wala pa rin. Diba? Tama. Umuulan kasi, bes. Parehas tayong tama. Umuulan kasi. Pero mukhang dito sa dalawang to, may tatamaan talaga. Sa amin ba? Tayo ba? O sa kanila? Sa kanila. Okay. Parehas may op na naman. At syempre, walang ano yan, walang armor. Kasi ito na yan eh, recent OT. Plus kalo na to. Bahala na si Batman. Sagutan na naman sila ng op, no? Sige. Kanino ka? Sa Kangkang. Lakasi. Ako rin. GGO eh. Ayan na! Sabi naman! Sumilip! Namatay! Napicturean si Kangkang may kasama pang smirk. Oh my God. 5v4 na agad ito. And Kangkang, again, they would rather go for a rotation here. Malalim na rin yung hawak-hawak ni Sined. Baka meron siya mapitas. Si Chicho. Si Chicho Siya lang. ang susunod na biktima ni Sined. Ladies and gentlemen, magkikita pa silang dalawa. Pero nagkakanormalan sila, nagpakapakiramdaman, pero pareho sila nag-out. Pero meanwhile, Shao! Kinuha si Bayaw! Pero isa lang makukuha niya doon actually. And Smoggy naman, on the other hand, good for the trade. 4v3 pa rin to. Kangkang! Sakto! Timing siya doon! Angel secures the kill. 3v3, hindi pa naman tapos to. At least buhay na buhay pa rin talaga yung mga players nga ng Navi. EDG as well. Smoggy goes in. Painful to delay.
Cove settling in. Pwede sila mag-plant ngayon sa loob ba o sa labas, pero mukhang sa labas ata ng Cove. Pero someone is actually trying to cut off the rotation. Chicho and Sina nagkapalitan ng pwesto. Alam nila na meron tao sa may city, makikita pa sila o hindi. Uy! Snake Bite, buti nila si Haudong. 2v1. Sinit mag-isa. Mas magaling si Kangkang mag-operator, mga kaibigan. Nakita natin yan kanina. 2v1 2v1 situation nga to. At syempre, operator laban sa dalawang Phantonism. Men, walang sisilip dyan. Natutulad sila sa pagkakamali. Ayun nga! Haudong! How? Sabi ni Sinit, ha? Haudong? Haudong sa'yo. Stress sila. Shot muna. Red Bull. Red Bull yan, may na mainit. Grabe, nag-cut-offan silang dalawa. Wala parang literal na lang talaga na kung sino ang unang maka-cut off. Not only that, dahil nga naman kasi operator na yung hawak ni Sined doon, wala rin siyang mapulot na ibang barel. In a 2v1 scenario, mahirap nga naman din talaga. Game 1 is... Nag-iisip na sila. 3 games, diba? Game 1, Game 2, 3 games. Gawing natin is 9 games. Oo! Why not? Nahiya pa kayo Tuloy natin yan. Lalo na, abot na naman tayo 15-17. Gutom ka na? Oo. Ako rin Diba? Ewan ko ba sa tao, ang daming version ng oo. May may oo, may uo. Lahat yun nire-reply ko sa'yo, di ba? Totoo yun. May oom. Ang sarap kaya mag-reply ng oo. Actually, ako ganun ako mag-oo. Oo. Nakakatuwa kaya tignan. Like i-type or tignan. Tas oo. Ganun lang. Magkatabi lang naman. Time out. Si Navi. Last na kasi. Last na. Pag natalo sila dito, finish na. Finish na. Flight na talaga pa uwi. Uwi na sila bukas. Imbis na satchel in sa site, satchel out pabalik ng EMEA. Ay. Airport talaga. And, From Japan, pupunta sila ng EMEA. ano ibig sabihin ng EMEA? Ha? Haudong. Europe, Middle East, Africa. Africa. Diba? At least alam mo, diba? Tinetest lang kita. Yan. Ciao. Wala nang nag-off-best. Andito ba si Bayaw? Pero mukhang wala ata siya doon. Nahanap nga niya Kakatok muna daw siya. Hello? Bukas na po ba? Nagkakasigawan na nga sila mga kaibigan sa mga Google Catch 1. Hindi pa naman tapos to. Nagkakasigawan na yung prod mga kaibigan. Parang mukhang alam ko na ata mangyayari ngayon. Ito na ata ang resulta nito. 5v4 situation. Make it a 5v3. Kangkang secures another kill here. At syempre, para kay Haudong, hold malala para sa kanila. Lamang na lamang sila when it comes to manpower here. At lalo na may high tide pa. They just have to be really wary and careful. Paano ba gagawin nila dito? 3v5. Kailangan nilang mabukas na siguro kahit isa, but nobody. Meanwhile, nasa likod nila ang ganda ng flank na ginagawa nila. 2-man flank, mga kaibigan. Suigetsu, together with Saipan natitira. Suigetsu will fall down. Saipan as well. Ladies and gentlemen. Wow. EDG will advance. Wow. EDG, sila ang mananalo pagdating dito sa ating second game. 2-0 pa nga. Ang sakit sa side ng Navi. Ang tagal nating nilaro. May overtime tayo, yes, but oh my God! Ito ang sira kasi mental din Kung iisipin mo, kung kalaban mo si Kangkang, paulit-ulit ka talaga niyang minama sa operator. Ang hirap kalaban. Ang hirap kalaban ng EDG. Nakakatakot katapat si Kangkang sa totoo lang. Totoo. Kahit si Sined nataranta rin siya or like medyo hindi siya sure kung magsas-wide swing siya. Sined, ang lungkot niya, men. Oo naman, syempre. Just pero isipin mo yung dagot, kahit yung pinakamalakas talaga, nag-duelist operator, lahat at one point, siya yung parang best player ng buong mundo. Dinurog siya ni Kangkang. Tapos dinurog siya ni Kangkang. As in yung setup pa na operator versus operator, jet versus jet. Talagang 1v1. Tingnan mo si Kangkang, feeling na superhero siya. Oo nga, di ba? Grabe. EDG. Diyos ko, ang saya niyan. Ang saya nila, men. Ang saya, masaya talaga yan. Sinong hindi sasaya ganun performance mo against Navi? Diyos ko. Ito Navi, pag-usapan natin yung mga composition nila. Okay. Nanalo sila dati ng Masters. Champion sila. FPX pa sila nun. Sined, nanalo siya ng Champions. Ascend pa siya nun. So ito yung home of the champions talaga.
Tapos first time kayong naglaban, EDG, Talo? first time sila nandito. I think nagulat din sila kung ano yung capabilities ng EDG. And you have to think na there's a little bit Umiiyak, oh. of underestimation din coming Oo. in from Navi as well. Dahil nga ang EDG, natalo rin sila ng ng ASE, 'di ba? So to say the least, kung kaya nga nilang talunan, it might be a factor. And not only that, first time nga lang naman din nila magkatapat dito. And today, Kangkang really showed up. Kahit si Haodong, Oo, si Haodong. Man. si Smoggy, man, ang dami niyang rounds na naligtas. Lahat sila nag-perform. Lahat sila, meron silang fair share ng mga performances na sobrang solid. Pero, men, ang sarap tignan ni Kangkang pag nananalo. Kitang-kita mo yung, Kitang-kita mo yung sigaw. Oh! Mahaba-haba pa itong replay na to. Oh, maya guys, kain muna kayo. Kain muna kayo, luto pa kayo ng pansit kanto. Naabutan nyo pa kami. Ay, luto daw. Tayo magluluto mamaya. Magluluto na tayo mamaya. Okay. Pero eto nga, EDG, great performance. Ito lang yung mga moments na nahuhuli talaga sila. Dahil nga din, yung time frame na pwede silang mag-plan, 20 seconds na lang eh. Mga ganong moments na medyo nagkakaroon ng taranta. But other than that, calm, cool, collected. Yeah, kalmado lang silang lahat ngayon. Pero dito ngayon, sa pinapakita nga nila sa Ito, Masters, sayang talaga yan. best, slot to sa champions eh. Oo, totoo. Slot to sa Champions, knowing that yung lahat ng teams na meron nga tayo here in Masters Tokyo will obviously have to go through a lot more. Kasi ano pa lang to eh, may... sa next playoffs, kumbaga, kung saan kasama na yung mga paper Rex, kasama na yung iba, ang dami pa nilang pagdadaanan. Yeah. Oo nga pala, na paper It just Rex, gets no? harder. Oh, it just gets harder every single time we look at the matches, we look at the games. But in the end, EDG will stand strong against Navi today. Sobrang solid ng pinakita nga ng mga players ng EDG dito. Well, sa totoo lang, kahit ako talagang pinredict natin na Navi talaga ang mananalo. And for EDG, they showed up, they stood up, they did everything for them to win this 2-0 dito sa team ng mga kampiyon, which is ang Navi and Natus Vincere. Well, actually, Fly uwi na home. sila. Wala eh. It is what it is. And today, EDG was truly a stronger team. Yeah. Nakita naman natin kung saan nila hinabol o talagang pinarating ang Navi pagdating sa series na to. At 2-0 yung naging resulta natin. Matagal man, but in the end, worth it lahat. Yes. Siyempre, ang hihatid sa amin, or hihatid sa inyo, ang broadcast na to mula sa amin dito. And of course, last words, kasi magsasanggip na kami, guys. Last words, mga kaibigan. Ito na yung pinakahuling cast namin ni Taylor. Cast ba? Tama. Yun nga, nag-away. Pinakahuling cast namin ni Taylor ngayong abangan nila sa pinakadulo. Pero yun nga, last words, sobrang GG sa lahat. 3 matches, 3 series of napakagandang laban. At makikita na nga natin yun kung sino pa talaga ang magiging number 1 sa susunod nga. And GG sa EDG na... Last ni Kangkang, men! Ano na ako, Kangkang fanboy na ako talaga. Di ba? So, Kang 2X. solid. Ikaw naman. Ay, yun na, Kang 2X, too strong. Pero ngayon, pupunta muna tayo sa ating mga panelists to close off the show and talk about what happened pagdating sa huling series na meron tayo. So back to you guys, Reby, Riku, and Fluffy. Take it away. Maraming salamat, Terror and Vil. That was an insane series just now. Sana okay kayo. Because ang daming hype moments. It's so fun again to watch Kangkang. It's just, you can feel that as a fan, even here at the studio, na the energy that Kangkang is emitting through the screen. It's so fun to support him. Oh yeah, absolutely. Talagang itong series na to, hands down, at least so far, is the best match we've seen from Valorant Masters dito this year. So again, there's just so much to break down. There's just so many things going on. Pero I feel like it's a united front dito na we all are very impressed with Kangkang's performance of this entire series and pati na rin dito sa bind na to. Imagine, even at high pressure situations, he's still going to pick up this operator. He's still gonna make it work. He's still gonna get like first blood sa first few seconds ng round. And sobrang effective and sobrang grabe yung presence niya. I swear. Yun siya talaga yung linchpin ng buong team. And I think
of course, the supporting cast is always there as well. And more than support, honestly, kahit si Smoggy and si Haodong this game, and even on the Pearl map, did so much to help EDG get to where they are. But the MVP out of everyone for Edward Gaming will be Chichu. That's right. Chichu, again, across not just today, yung first games ng EDG were also absolutely insane. We've seen so many times where Chichu kind of just brought EDG back from the, when they're going down, he saves the ship, and that's what's so important here. Again, we do have Kangkang, but let's not forget the rest of EDG because this was a team effort. Oh yeah, absolutely. Chichu, again, the way that yung naglalaro, the way na naglalaro siya ng mga mid rounds, honestly, nandyan siya to save the day. Especially in 2v2 situations or siya na lang yung natitira. Sobrang reliable talaga ni Chichu, and that's the reason why MVP siya dito sa Bayern. Yeah, he's one of the reasons why they really stand out. And I think this match overall, feeling mo nga finals sa haba ng buong series. One of the best To talaga. think na only 2 maps yun, it could have even been a third because both these teams are really fighting for it. Yeah, that's right. And it's crazy to think, unfortunately, Navi uuwi na. But again, congratulations to EDG for, staying alive another day. They are not into the playoffs yet. They are still 1-1 here. They still have to secure one more win tomorrow on our last day of group stages. So tomorrow we are going to be having DRX versus FUT Esports and then T1 versus EDG. And maybe we can pull up the brackets really quick just to see how crazy this journey has been these past few days. So it looks like, again, we've got NRG already there waiting here, and we've got T1 versus EDG tomorrow to see who are the 2 teams who make it out of Group A. It's so painful because honestly, pagkatapos ng araw na ito, syempre, ang daming, for sure, maraming mga Filipino fans going to join the hype train ng EDG and as well as the Kangkang hype train. Pero makakalaban nila T1, one of Pacific's best. Alam mo yun? So parang, who do we cheer for? I don't know. Masabi ko lang, excited ako para sa bukas eh. Diba? Yun na yun. Diba? That's right. I want to add to the meme here. We have T1 versus EDG. It's where is Faker versus who is Edward. But Edward definitely is gaming here. Oo. Kung sino ka man. Salamat sa team. That's right. And taking a look here at our Group B bracket, ayan, we have EG who just 2-0'd DRX, and now DRX versus FUT Esports tomorrow, which will be our first match. Again, bukas na ang final day ng group stages ng Valorant Masters Tokyo. And after this, we'll be heading off to the playoffs for the top 8 teams in the world to battle it out for the title of champion. Grabe. Like, imagine today, like the third day ng ating group stages. Kung ngayon naging intense, feeling ko mas magiging more intense. Lalong-lalo na bukas, di ba, na more elimination matches are coming. More teams are definitely going to qualify. So parang, intense. It's crazy to think that there is a world na isa lang, PRX lang yung Pacific representative natin. There is a timeline. Yeah, so kita mo din yung laki ng advantage for winning your local VCTs. You don't have to go through these first stages because yun nga, sabi nga ni Rico, na filter out yung mga ibang teams and it'll keep going on and on until we get the best of the best. Exactly, and speaking of na filter out, this is very devastating for DRX who came, ang ganda ng performance na sa VCT Pacific regular season, but just fell short of that grand title. And now, here they are, at their one last chance tomorrow. And again, for T1, EDG, and FUT Esports, this is just so crazy. I know, honestly speaking, parang because Navi, like, we're talking about Navi that got eliminated. We're talking about, like, CNED. Title, like, champion. These are players Angel. that, these are veterans, these are experienced players, and they got 2-0'd by Edward Gaming, and this is a team that didn't do so well back in lock-in, na eliminate sila quite early, so parang anything can happen at this point. That's right. It's just so crazy to see how our group stages has turned out, and I'm honestly so excited to see what happens tomorrow. But guys, thank you so much for joining us dito sa Valorant Masters Tokyo Filipino broadcast. Ang saya ng mga games, and really we're looking forward to tomorrow. So don't forget, stay tuned, 10 a.m. bukas ng umaga. We'll see you there.